Ang kwento ay nagsimula kay Liu Yun, ang principal ng Shihai Academy, na nagsasabi sa mga estudyante ng Shihai Academy na ngayon ang araw na pipiliin ang kanilang mga profesyon, at ang araw na magtatakda ng kanilang kapalaran. Umaasa siyang lahat sila ay makakaabot sa parehong level ng kanilang elder, si Su Qiang Xing, at maging mga haligi ng sangkatauhan. Ang isang prinsipyong binabanggit ni Liu Yun ay si Su Xing, isang level 80 holy mage, nagiging competitive ang lahat, tinitingnan si Lin Moyu, ang nangungunang estudyante ng Shihai First Academy, ngunit hindi alam ng lahat na si Lin Moyu ay nare-incarnate sa mundong ito at namumuhay na rito sa loob ng napakaraming taon, at sa wakas, makukuha na niya ang kanyang propesyon. Ang mundong ito ay parang isang laro, at hindi lang maraming mga dungeon ang meron kundi pati na rin ang mga halimaw. Pagkatapos ng pagpili ng propesyon, ang mga individual ay maaaring makakuha ng XP sa pamamagitan ng pagpatay ng mga halimaw, Pagsalakay sa mga hidden dungeon upang mag-level up, mapahusay ang mga skills, at mapataas ang kabuoang lakas, hindi mabilang na mga yugto ng sangkatauhan ang nagukit ng isang buhay na espasyo para sa sangkatauhan sa gitna ng hindi mabilang na mga halimaw, ganyan sila nagkaroon ng matatag na lipunan ngayon. Siyempre, ang pinakasikat na mga propesyon sa mundong ito ay natural na ang mga combat class, ang mga propesyon ng support class ay susunod sa linya, na sinusundan ng mga job class, ang mga combat class at support class ay maaaring hatiin sa limang klase, low, medium, high, rare, at legendary. Ang buong lungsod ng Shihai ay maaaring hindi makagawa ng isang legendary class sa loob ng sampung taon. Biglang inanunsyo niya na ang transmutation circle ay isinaaktibo pinuntahan siya ni Yang Lin, kaklase ni Moyu, at tinanong siya kung ano ang pinakagusto niyang profesyon. Sinabi ni Yang Lin kay Lin Moyu na gusto niyang maging isang kabalyero, magiging knight siya for sure, and then he can protect the girls sinabi sa kanya ni Yang Lin na ang mga resulta nila ni Shi Ashway ay napakahusay na maari siyang magbago sa isang mahusay na propesyon umalis si Lin Moyu nang hindi sumasagot sa kanya pinigilan siya ng ibang kaibigan ni Yang Lin at tinanong siya kung bakit niya kinakausap si Lin Moyu sinabi nila kay Yang Lin na hindi siya sasagutin ni Lin Moyu buti na lang medyo mas maganda ang grades ni Lin Moyu siguro ngayon ay sa livelihood class ang pipiliin niyang propesyon Hiniling ni Lin sa kanila na huwag sabihin yon. sinabi niya sa kanila na hindi nagsasalita si Lin Mo dahil lang sa ayaw niya. Sa kabilang banda, binati ni Lu Yun si Zhang Qian, level 52 formation master, masyadong nagulat si Lin Mo Yu nang makita si Zhang Qian, na niya na ang matanda ay talagang isang master ng panahon, na isang rare na sumusuporta sa profesyon, sinabi ng principal na si Liu Yun na kapag inihayag niya ang pangalan ng kanilang estudyante, dapat silang pumasok sa transmutation circle. Ang una ay si Shuda. Si Shuda ay nakakuha ng isang livelihood class na magsasaka. Masyadong nabigla si Shuda. Hindi siya makapaniwala na nakakuha siya ng livelihood class at magsasaka pa. Ang susunod na lalaki ay makakakuha ng isang livelihood class, isang chef. Masaya siya dahil chef ang tatay niya, at hindi niya akalain na magiging chef din siya. Namana na niya ang propesyon ng kanyang ama, sinabi ni Zhang Chan kay Principal Liu Yun na ang mga mag-aaral sa taong ito ay napakakaraniwan. Sinabi ni Liu Yun, oo, hanggang ngayon, wala pang rare na profesyon. Tinanong ni Zhang Qian si Liu Yun kung ilang taon na ang nakalipas mula ng magkaroon ng kanyang academy ng isang rare class, sinabi niya kay Liu Yun na masarap magkaroon ng high level ng profesyon mula sa combat class, sinabi sa kanya ni Liu Yun na mayroon lamang isa o dalawang rare na profesyon sa buong lungsod ng Shihai taon-taon. Kaya't labis siyang umasa. Ang sumunod na estudyante ay si Sia Shuwei. Si Sia Shuwei, habang naglalakad patungo sa Transmutation Circle, ay nagsabi kay Lin Moyu na ipapakita niya sa kanya kung sino ang tunay na henyo. Iniisip ni Sia Shuwei na bagamat kilala sila bilang dalawang henyo ng akademya, palaging nasa ibaba siya ni Lin Moyu. Ngunit hindi siya aamin ng pagkatalo nang makita ni Zhang Qian si Sia Shuwei, tumayo siya mula sa kanyang upuan at sinabing may potensyal ang babaeng ito, tinanong ni Principal Liu Yun si Zhang Qian, bakit natin nasasabi yan? Sinabi si Zhang Qian, ang kanyang mental na lakas ay higit sa dalawang beses kaysa sa ordinaryong tao, at maaaring siya ay maging isang mage, sinabi ni Liu Yun, iyan ay isang high level ng profesyon sa combat class, kung siya ay isang espesyal na mage, kung gayon ito ay isang rare na propesyon. Habang nag-uusap silang dalawa, tinapakan ni Xia Shuwei ang transmutation circle, nang matapakan niya ito, nagkaroon ng malaking apoy sa kalangitan, sumigaw si Zhang Xian, isang pangitain ang lumitaw, ito ay isang rare na propesyon. Nagising siya ng isang propesyon sa combat class, elemental mage, na isang rare na propesyon. Lahat ay nagsaya para sa kanya, pinuri ni Jung Chun si Xia Shuwei, sinabing napakagaling niya, nagpasalamat si Xia Shuwei sa kanya, binati siya ng mga kaibigan ni Xia Shuwei para sa kanyang rare na propesyon sinabi sa kanya ng isa sa kanyang mga kaibigan na sa pagkakataong ito ay sigurado siyang malalampasan ni Sia Shuwei ang nakakainis na Lin Moyu na yun, si Sia Shuwei nang marinig niya ang pangalan ni Lin Moyu. Ang sumunod na estudyante ay si Lin Moyu, na pangiti si Sia, iniisip na sa pagkakataong ito ay siguradong mananalo na siya, tinanong ni Principal Liu Yun si Zhang Tian kung ano ang tingin niya kay Lin Moyu. Sinabi ni Zhang Tian kay Liu Yun na bukod sa napakakalmang hitsura, walang espesyal kay Lin Moyu. Sinabi ni Principal Liu Yun kay Zhang Tian na may dalawang henyo sa kanilang paaralan. Si Xia Shuwei ang pangalawa at si Lin Moyu ang una. Sinabi ni Zhang Tian kay Liu Yun na dapat niyang malaman na ang performance sa akademiko at class change ay hindi laging magkaugnay. Tumingin si Principal Liu Yun kay Lin Moyu na tumuntong sa Transmutation Circle. Nang matapakan ito ni Lin Moyu, may napakalaking enerhiya na pumapasok sa kalangitan. Nagsimulang umihip ang hangin. At ang langit ay parang gustong salubungin ang Earth. Ang langit ay puno ng madilim na ulap, at may kidlat sa buong kalangitan. Tumingin sa langit si Principal Liu Yun at nagtanong, Ano ang nangyayari dito? Sinabi ni Zhang Tian na ito ay isang pangitain. Naisip ni Principal Liu Yun na ito ay isang napakalaking pangitain. Ito ba ay magiging isa pang rare na propesyon? Ito ba ay combat class o support class? Tumingin si Siya Shuey sa langit at naisip na ang pangitain ito ay mas malaki kaysa sa nakita niya noong siya ay nag-class change. Sabi niya, walang paraan na hindi siya matatalo kay Lin Moyo. Biglang sumigaw ang isang estudyante na may paggalaw sa madilim na ulap, ilang uri ng mga sundalo ang lumilataw sa madilim na ulap na yon. Bagamat ang mga sundalo ay mga undead na sundalo, lahat ng mga estudyante ay natakot na makita ang mga undead. Ang madilim na ulap ay puno ng undead. Mayroong bilyon-bilyong mga undead na sundalo sa madilim na ulap na iyon. Si Xia Shuwei ay nakatingin sa mga sundalong iyon, malinaw na alam niyang isa lamang itong pangitain, ngunit hindi niya kayang labanan ang mga ganoong bagay. Lahat ng mga undead na sundalo ay pumasok sa katawan ni Lin Mouyu. Nakuha ni Lin Mouyu ang propesyon ng Combat Class, The Necromancer, na isang unique hidden propesyon. Sa kamay ni Lin Mouyu, isang berding apoy ang nabubuo, naisip ni Lin Mouyu. Ito ay isang unique hidden profession, nangangahulugan nito na siya lamang ang necromancer sa mundo. Maliban kung si Lin Moyu ay mamatay, hindi na magkakaroon ng ibang profesyon na katulad niya, ang unique hidden class na ito ay hindi lamang mas bihira kaysa sa mga rare na profesyon ngunit mas bihira pa kaysa sa mga legendary na profesyon. Pinag-uusapan nila na napakalakas ni Lin Moyu kaya nag-transform siya sa isang unique hidden profession. Paano siya naging napakaswerte? Maaaring hindi gumana ang array. Ang ilan ay nagsasabi na ang mga hidden na propesyon ay hindi palaging makapangyarihan at mayroong maraming mga tao sa kasaysayan na ang mga hidden na propesyon ay hindi masyadong mahusay. Ang mga hidden propesyon ay bihira lamang at hindi palaging malakas at mahusay. Nag-uusap ang mga babae. Ang pangitain kanina ay nakakatakot at ang kanyang propesyon ay isang necromancer. Hindi ba kailangan niyang harapin ang mga patay sa lahat ng oras? Hindi siya nagsasalita. Hindi ba bagay na siya para makipag-usap sa mga patay na tao? Hindi na niya kailangang magsalita. Lahat sila ay nagseselos kay Lin Moyu, ngunit hindi ibinibigay ni Lin Moyu kung ano ang tingin nila sa kanya. Iniisip ni Lin Moyu na ang pagiging kakaiba ng hidden profession ay mas mahusay kaysa sa inaasahan niya. Tinawag ni Zhang Tian si Lin Moyu mula sa likuran, binati siya ni Lin Moyu at tinanong siya kung paano niya siya matutulungan. Sinabi ni Zhang Qian kay Lin Moyu na hindi pa niya nakita ang unique class ni Lin Moyu maipapakita ba niya ang kakayahan ni Lin Moyu, sinabihan siya ni Lin Moyu na maghintay sandali. Tumingin si Lin Moyu sa kanyang status window, na nagsasabing si Lin Moyu ay isang level 1 necromancer na may 10th summoning space. Maaari niyang ipatawag ang mga skeleton warrior sa level 1, isang black iron level skeleton warrior, may mga itim na bakal, tanso, pilak, ginto, brilyante, maalamat, at Divine Level Skeleton Warriors, si Lin Moyu ay mayroon ding Soul Blaze Level 1, sinusunog nito ang kaluluwa ng target at nagdudulot ng burning damage, ang kapangyarihan nito ay nakasalalay sa espiritwal na kapangyarihan at level ng skills ni Lin Moyu. Naisip ni Lin Moyo na mas malakas ang kanyang espiritwal na kapangyarihan, na nangangahulugan na ang mga necromancer ay kabilang sa propesyon ng mage, ngunit ang skills sa pagpapatawag ng mga skeleton warrior ay tulad ng klase ng summoner. Sinabi ni Lin Moyo, summon skeleton warrior, at nagsimulang kumikinang ang kanyang mga kamay sa berdeng apoy na yon. Isang itim na skeleton warrior ang lumitaw sa harap ng lahat na may malaking espada sa kanyang kamay. Nagulat ang ibang estudyante na si Lin Moyo na ipinatawag ang kalansay mula sa madilim na ulap, natakot sila. Akala sa pagkakataong ito ay totoo na, binato ni Zhang Qian ang isang spiritual laser sa skeleton warrior ni Lin Moyu, Nakatanggap si Lin Moyu ng notification na inatake ang Skeleton Warrior at tinanong nito kung gusto ba niyang mag-counter attack. Pinili ni Lin Moyu na huwag umatake, sinabi ni Zhang Tian kay Lin Moyu na ang kanyang Skeleton Warrior ay masyadong alerto. Tumingin si Zhang Tian kay Lin Moyu at naisip na siya mismo ay isang level 52 na profesional, at si Lin Moyu ay level 1 pa lang, ngunit ang sama niya ay handang siyang labanan. Ang mga katangian ng Skeleton Warrior na ito ay karaniwan level 1 pa lang si Lin Moyu, kaya mahirap makita ang tibay ng kanyang propesyon. Marahil pagkatapos na maging high level, ang skeleton na ito ay magiging mas malakas. Sinabi ni Zhang Qian kay Lin Moyu na magsikap siya. Siguro sa hinaharap, ito ay magdudulot sa kanya ng maganda. Noong naglalakad si Lin Moyu kasama ang kanyang Skeleton Warrior, lahat ay lumayo sa kanya masyadong nasa sabik si Yang Lin na makita ang skeleton warrior na yun. Tinanong niya si Lin Moyu kung maari niya itong hawakan. Hinawakan ito ni Yang Lin at tinanong si Lin Moyu kung makapangyarihan ang skeleton na ito. Sinabi sa kanya ni Lin Moyu na ang skeleton na ito ay dapat na mas mahusay kaysa kay Yang Lin. Sinabi ni Yang Lin na hindi siya naniniwala sa kanya. Biglang tinawag ang pangalan ni Yang Lin, ni recall ni Lin Moyu ang skeleton warrior na yon. Nang ma-recall ni Lin Moyu ang skeleton warrior na yon, Nakatanggap siya ng notification na ang kanyang summoning space ay mapupuno sa sampu, mayroong ng isang skeleton warrior sa loob nito, na ni Lin Linmoyo na ang summoning space ay maaring tumanggap ng mga summon at maaring ipatawag anumang oras nang hindi na kailangang kumonsumo ng espiritual na enerhiya, at ang kapasidad nito ay tataas habang siya ay nagle i-level up. Biglang naisipan ni Lin Moyo na mag-level up, naalala niya na noong kapapalit lang niya ng profesyon, para siyang nakakita ng isang totoong necromancer. Isang araw, makakapatay din siya ng Dragon sa ilang segundo. Bumalik si Yang Lin kay Lin Moyu, nakuha niya ang isang propesyon ng Combat Class, Sword and Shield Knight, isang advanced na propesyon. Habang tumetawa, sinabi ni Yang Lin kay Lin Moyu na magkasama silang lalaban sa hinaharap tatayo siya sa harap ni Lin Moyu, kung gusto nilang patayin si Lin Moyu. Dapat nilang tap-auka ng kanyang bangkay din ni Lin Moyu, sinabi sa kanya ni Lin Moyu na kabaligtaran ang sinabi niya. Umiti si Yang Lin at sinabi kay Lin Moyo na sa wakas ay ibinuka na niya ang kanyang bibig. Sinadya lang ni Yang Lin ang kabaligtaran. Sinabi ni Principal Liu Yun sa mga mag-aaral na kahit anong propesyon ang kanilang nakuha, ang akademya ay nagayos ng isang lugar para sa kanilang pagunlad. Bukas, magbubukas din ang beginner level ang dungeon ng Shihai City, umaasa siyang lahat sila ay nagsisikap na umunlad sinabi niya sa mga estudyante na makakuha ng magagandang marka sa malaking pagsusulit sa isang linggo at makapasok sa institusyon para sa higher learning na kanilang pinili. Si Lin Moyo ay naglalakad sa labas ng akademya, iniisip na ang mga halimaw sa mga newbie upgrade dungeon ay puro sa level 1 hanggang 8, ang bilang ay maliit, at ang kahirapan ay napakababa, ito ay higit na ligtas kaysa sa iba. Biglang tumakbo si Sia Shuwei papunta sa kanya, Hinihiling sa kanya na hintayin siya. Sinabi ni Xia Shuwei kay Lin Moyu na gusto niyang makipagkumpetensya sa kanya. Tinanong niya si Lin Moyu kung may lakas ng loob siyang makipagkompetensya. Okay lang ito kay Lin Moyu. Sinabi ni Xia Shuwei, "Ito ay isang deal kung gayon. Hindi siya patuloy na matatalo sa kanya." Iniisip ni Xia Shuwei na bagamat natalo siya muli sa kanya ngayon, hindi na siya magtatalo. Maya-maya, sa bahay ni Lin Moyu. Nakatayo si Lin Moyu sa isang lumang bahay, nakatitig sa isang lumang larawan. Sa larawang iyon, masaya si Lin Moyu kasama ang kanyang lola at kapatid na babae. Naisipan ni Lin Moyu na sabihin sa kanyang lola na matagumpay niyang nabago ang kanyang propesyon, isang napaka-rare na hidden propesyon. Gusto niyang sabihin sa kanyang kapatid na maghintay para sa kanya, papapasukin din siya sa Shia Jing Academy. Biglang may kumatok sa kanyang pinto. Ito ay si Principal Liu Yun. Dumating siya para ibigay kay Lin Mouyu ang kanyang pang-araw-araw na mga gamit. Iniisip ni Principal Liu Yun na noong nakaraang taon sa Shihai City, tanging ang nakatatandang kapatid na babae ni Lin Mouyu, si Lin Mohan, ang nakapasok sa Xiajing Academy ng mag-isa. Nangako si Principal Liu Yun kay Lin Mohan na aalagaan niyang mabuti ang kanyang nakababatang kapatid bago siya pumayag na pumunta sa Xiajing, kailangan niyang tuparin ang kanyang pangako. Pinasalamatan siya ni Lin Moyu para sa mga supply, sinabi ni Principal Liu Yun kay Lin Moyu na bukas ay papasok siya sa dungeon para sa pagsusulit, kaya dapat siyang magpahinga ng mabuti. Sa hating gabi, biglang nagising si Lin Moyu nang makarinig siya ng boses na nagsasabing, nagluload ang system. May kulay-berding kulay na game-like system interface sa harap ng kanyang mga mata. Nagulat si Lin Moyu, iniisip kung ano ang nangyayari. Biglang, dalawang abiso ang dumating ng host ay nagising sa propesyon ng The Necromancer. Ang propesyon ay nakakatugon sa mga kinakailangan, binabati ng system si Lin Moyu para sa paggising sa kanyang unique godlike talent at ang pagtaas ng level ng isa. Muli siyang binabati ng system para sa pagkuha ng passive skill na damage transfer, masyadong nagulat si Lin Moyu nang makita ang lahat ng ito, sinuri niya ang impormasyon tungkol sa passive skill na damage transfer, at pangkalahatang pagtaas ng level 1, sinabi sa kanya ng system na ang lahat ng damage ng skills niya ay nadagdagan ng limang beses, at lahat ng damage na natanggap niya mismo ay mapupunta sa skeleton. Sinabi ni Lin Moyo na nagdagdag ang system ng talent at passive skill, ito ay talagang godlike, naisipan ni Lin Moyo na subukan ito, nagpatawag siya ng isang skeleton warrior, sampung espiritual na kapangyarihan ang ginamit, at isang bagong skeleton warrior ang ipinatawag, Ngunit ang stats ng Skeleton Warrior na ito ay nasa 75, napagtanto ni Lin Moyu na ang mga katangian ng Skeleton Warrior ay tumaas lahat ng limang beses, at sa pamamagitan ng Damage Transfer Skill, siya ay magiging invincible. Kinabukasan, sa Novice level ang dungeon, nakatayo si na Yang Lin at Lin Mouyu, tinanong ni Yang Lin si Lin Mouyu kung gusto niyang maki-team up kay Yang Lin, ngunit tinanggihan siya ni Lin Mouyu, nagalit si Yang Lin at ininsulto si Lin Mouyu. Tinanong niya si Lin Moyu kung minamaliit ba niya si Yang Lin. Sinabi ni Yang Lin na inimbitahan niya si Lin Moyu ng buong puso, at kung hindi siya bibigyan ni Lin Moyu ng patas na paliwanag, hinding hindi titigil si Yang Lin na abalahin siya. Sinabi ni Lin Moyu na ang pagsasama-sama ay magpapabagal sa kanya, mas mabilis mag-level up pag solo. Naroon din si Xia Shuwei, sinabi niya na tama ang sinabi ni Lin Moyu, ang XP ay pantay na nahahati sa pagitan nila kapag nagtutulungan sila. Ayon sa mga senior, ang pag-solo kapag sila ay nasa ibaba ng level 10 at pagsasama-sama pagkatapos ng level 10 ay ang pinakamahusay na solusyon. Sinabi ng principal na si Liu Yun sa iba pang mga mag-aaral na maliban kay Xia Shuwei at Lin Moyu, ang iba pang mga combat class ay magdadala ng suporta sa dungeon, at huwag mag-isip na mag-solo, malalaman nila pagkatapos na ang suporta ay isang pangangailangan kapag pumasok sila sa dungeon, at least estudyante pa rin sila, walang mga trick at scheme. Tinanong ng isang estudyante ang punong guro kung bakit hindi nila kailangan ng suporta, sinabi sa kanila ni Principal Liu Yun na pinupuntirya ni Xia Shuwei ang Xiejing Academy, kaya kailangan niyang mag-level up ng mabilis, tsaka isa siyang elemental mage, para naman kay Lin Moyu. Siya at Master Zhang ay naiintindihan kung ano ang magiging kakayahan niya, kaya maaaring magtanong ang mga suportang iyon kung handa siyang makipag-team up. Sabi ng ibang estudyante, Takot daw sila sa mga undead na yun, si Lin Moyu ay may hawak na isang staff na nagpapataas ng espiritual na kapangyarihan. Sinabi ni Lin Moyu kay Principal Liu yun na layunin din niya ang Xia Academy, gusto rin ni Lin Moyu na makapasok sa Xia Academy, kaya mas mabuting mag-isa na lang siya. Tinanong ni Principal Liu yun si Lin Moyu kung alam niya kung gaano kahirap makapasok sa Xia Academy. Kung iniisip niyang makapasok, kailangan niyang maging mas mataas sa level 12, level 15 para maging ligtas bago ang huling pagsubok. Sinabi ni Principal Liu Yun kay Lin Mo Yu na ang kanyang kapatid na babae, si Lin Mo Han, ay nakapasok sa Xia Academy sa level 16. Tinanong ni Principal Liu Yun si Lin Moyu kung sa tingin niya ay madaling mag-level up hanggang level 12, sa maikling linggo. Mas mahihirapan siya kapag nakarating siya sa level 15, ang pinakamataas na level ng mga halimaw sa Novice Dungeon ay level 8 lang, Walang paraan na makarating siya sa level 12. Bukod sa kanyang mga level, marami pang ibang mga kinakailangan na ipapakita lamang sa huling pagsubok. Sinabi ni Lin Moyu kay Principal Liu Yun na may tiwala siya sa kanyang sarili. Nang makita ni Principal Liu Yun ang kanyang pagtitiwala, naisip niya na dahil may hidden na propesyon ang batang ito, maaaring guma na talaga ito. Si Xia Shui ay nasa harap ng dungeon. Hiniling niya kay Lin Moyo na makipagkumpetensya sa isa't isa para makita kung sino ang mas mabilis. Sinabi niya sa kanya na kung tatahimik siya, ibibilang siya nito, naisip ni Lin Moyo na si Sia Shuwei ay masyadong mapagkumpetensya, pareho silang pumasok sa loob ng baguhan na dungeon, nang si Lin Moyo ay nasa loob ng dungeon, naisip niyang naubos nito ang sampung spirit points nang tumawag siya ng undead kagabi, pagkatapos magnilay-nilay para sa isang gabi, ang kanyang espiritu ay nakabawi sa apatnapung puntos, kaya siya ay magpapatawag muli ng apat pang Undead Knight. Itinutok ni Lin Moyu ang kanyang staff sa direksyon ng dungeon at sinabi sa kanyang Undead Skeleton Warriors na hanapin at patayin ang mga halimaw. Lahat ng kanyang mga mandirigma ay pumunta sa iba't ibang direksyon. Nang ang Undead Warrior ni Lin Moyu ay pumatay ng Big Ears Rabbit, nakakuha si Lin Moyu ng sampung experience point para sa matagumpay na pagpatay ng Big Ears Rabbit at pagkatapos ay nakakuha siya ng maraming puntos habang pinapatay ng kanyang mga warrior ang iba pang mga monsters. Naisip ni Lin Moyu na ang bawat halimaw na pinapatay ng skeleton warrior ay nagtataas ng kanyang karanasan ng isang porsyento, kaya ang pag-aalis ng isang daang ay sapat na para siya ay mag-level up. Ang kanyang XP ay tumaas ng sampu sa loob lamang ng ilang minuto, at nag-level up siya sa loob ng kalahating oras. Nakatanggap si Lin Moyu ng system notification na isa na siyang level 2 necromancer, at ngayon ay mayroon na siyang dalawampung undead skeleton warriors na summoning space. Ngayon ay maaari na rin niyang ipatawag ang level 2 skeleton warriors. Si Lin Moyu ay nagpatawag ng dalawang level 2 undead knight, ngunit ang level 2 skeleton knight na ito ay dalawa at kalahating beses na mas malakas kaysa sa kanyang level 1 skeleton warrior. Nagulat si Lin Moyu na tumaas muli ang kanilang mga stats, ang bilang ng mga skeleton warriors ay tumaas sa walo. Ang pagiging produktibo ng pagpatay ng mga halimaw at pag-level up ay muling tumaas, masaya siya dahil simula pa lang ito. Sa paglipas ng panahon, nakatanggap si Lin Mouyu ng abiso na matagumpay na napatay ng kanyang skeleton warriors ang isang level 2 gray na pusa, at nakakuha siya ng 20 puntos sa karanasan. Pagkatapos ay makakatanggap siya ng abiso na matagumpay na napatay ng kanyang mga mandirigma ang isang level 3 brown na aso, at nakakuha siya ng 30 puntos ng XP, pagkatapos ay darating ang isang abiso para sa matagumpay na pagpatay ng isang level 4 na daga na may asul na mata, at 40 puntos ng karanasan ang ibinibigay kay Lin Moyu, nalaman niya ang tungkol sa isang bagong function, ang bakas ng mga skeleton warriors ay lilika ng isang mapa. Biglang nakita ni Lin Moyu na may ilang halimaw na hindi nakuha ng mga skeleton warrior. Ito ay isang magandang bagay, ngayon ay maaari niyang subukan ang kanyang aktibong skills. Nang inatake ng level 2 na grey cat monster na yun si Lin Moyu, ginamit niya ang kanyang soul blaze skill para patayin ang pus ang yon. Ang soul blaze ay isang skill na may limang beses na boost. Ang isang level 2 na kulay abong pusa ay nagiging abo sa ilang segundo. Naisip ni Lin Moyu na ang mga espiritual na pag-atake ay masyadong malakas. Binabalewala nito ang lahat ng anyo ng pisikal at mahiwagang pagtatanggol. Ang isang nakatagong propesyon ay talagang makapangyarihan. Ang dalawang set lamang ng mga skills ay napakalakas kahit na walang tulong mula sa talento. Ang necromancer ay kasing makapangyarihan kaysa sa anumang legendary na propesyon. Si Lin Moyo ay tumataas muli, maraming espiritual na kapangyarihan ang pumapasok sa loob ni Lin Moyo. Naging level 3 necromancer siya, nakangiti si Moyo, alam niyang mas makapangyarihan na siya ngayon. Muli niyang tinawag ang mga Skeleton Warriors, matagumpay na naalis ng mga Skeleton Warriors ni Lin Moyu ang isang level 5 Green Wolf at isang level 6 na Black Leopard, na nagbibigay kay Lin Moyu ng 50 at na pong experience points, ayon sa pagkakabanggit. Si Lin Moyu ay papasok sa loob ng gubat, iniisip na ang patuloy na oras para sa baguhan na dungeon ay labindalawang oras, ngayon, apat na oras na ang lumipas, at naabot na niya ang ikaapat na level, kung magpapatuloy sila sa ganitong bilis. Aabutin lang ng wala pang isang oras para muling mag-level up, kung siya ay maabot ang walong level, pupunta siya sa Shihai Suburbia. May mas matataas na level na halimaw doon. Sa kabilang banda, sa labas ng dungeon, naguusap sina Principal Liu Yun at Xia Dong Yang, pinuno ng pamilyang Xia at ama ni Xia Shui, naroon si Mr. Xia para bisitahin si Xia Shui, Pinasalamatan ni Mr. Xia si Principal Liu sa pag-aalaga kay Xia Shuwei sa lahat ng mga taon na ito. Sinabi ni Principal Liu yun na wala siyang ginawa, si Xia Shuwei ay napakasipag at napakatalino, naging matagumpay din ang transmutation sa pagkakataong ito. Sigurado siyang alam ni Mr. Xia na ito ay isang rare na profesyon, elemental mage. Sinabi ni Mr. Shia kay Liu Yun na nakakalungkot na abala siya kahapon at hindi siya nakapunta roon para makita ang transmutation ni Xia Shuwei. Sinabi ni Mr. Shia na hindi rin niya makaligtaan ang kanyang unang dungeon. Sinabi sa kanya ng principal na si Lin Moyu na ang mga senior ni Xia Shuwei, sina Such Ian Xing at Lin Mohan, ay parehong may mga rare na propesyon. Nakarating sila sa level 5 nang makalabas sila sa dungeon, sa tingin niya ay magiging ganoon din si Xia Shuwei, sinabi ni Mr. Xia na umaasa siya, sinabi niya na si Xia Shuwei ay napaka-competitive mula pa noong siya ay maliit. Sinabi ng principal na si Xia Shuwei na makikita nila ang kanilang bilis ng pag-level up sa mga susunod na araw. Sa paghusga sa kung paano nila ginawa sa unang araw, kung si Xia Shuwei ay hindi makapag-level up sa level 5 sa unang araw, pagkatapos ay mahihirapan siyang makapasok sa Xiajing Academy. Nagtataka si Principal Liu Yun kung anong level si Lin Moyu. Ngayon, hindi malayong mangyari ang nakatagong propesyon. Sinabi niya na magkakaroon ng countdown para sa lahat sa sandaling tumuntong sila sa dungeon, at automatiko silang lalabas sa dungeon pagkatapos ng labindalawang oras, kung maghintay sila ng labindalawang oras, makikita nila kung gaano sila nag-level up. Sinabi ni Mr. Shia kay Principal Liu Yun na narinig niya na may hidden na propesyon na lumitaw kahapon sa panahon ng transmutation. Sinabi sa kanya ni Principal Liu yun ang tungkol kay Lin Moyu. Sinabi niya sa kanya na ang transmutation profession ni Lin Moyu ay tinatawag na necromancer, hindi mo pa ito nakita noon. Kaya hindi siya sigurado kung gaano ito kalakas, ang kapatid ni Lin Moyu ay si Lin Mohan, kung makapasok si Shia sa Shia Jing Academy, marahil ay maaari niyang ipabantay si Lin Mohan sa kanya. Habang nag-uusap sila na may hawak na tsaa sa loob ng dungeon, matagumpay na naalis ni Lin Moyu ang isang level 7 brown bear, na nagbibigay ng 70 puntos ng XP. Naisip ni Lin Moyu na ang pinakamalayong distansya na maaari lumayo sa kanya ng mga Skeleton Warrior ay 500 metro. Maaari lang siyang maging AFK at maghintay na mag-level up sa lugar na ito. Halos 7 oras na ang lumipas at wala pa rin siyang nakikitang level 8 na halimaw habang pinapatay ng mga Skeleton Warrior ni Lin Moyu ang huling natitirang level 6 at level 7 na monster. Naisip ni Lin Moyu ang kalagayan ng ibang mga estudyante nang pumasok si Lin Moyu sa isang madilim na kagubatan, biglang may umatake sa kanya. Ang passive skill ni Lin Moyu, Damage Transfer, ay na-activate sa oras na yon. Ang umatake kay Lin Moyu ay isang level 8 Bullwhip Tree. Sa wakas ay nakakita si Lin Moyu ng level 8 na halimaw. Tiningnan ito ni Lin Moyu at naisip na umabot na sa 275 ang stats ng kanyang Skeleton Warriors. Tingnan natin kung gaano kalaki ang pinsalang maaaring makuha ng punong ito. Inatake ng isang skeleton warrior ang bullwhip tree gamit ang kanyang espada, ngunit nagulat si Lin Moyu nang makitang kamamatay lang ng tree monster. Nakatanggap si Lin Moyu ng notification na matagumpay niyang napatay ang isang level 8 na bullwhip tree, at nakakuha siya ng isandaan at anim na pung experience point mula rito. Sinabihan ni Lin Moyu ang isa pa niyang skeleton warrior na umatake, natuwa si Lin Moyu na kailangan ng apat na slash para sa isang level 8 monster. Ito ay lubos na magpapababa sa kanyang bilis ng pag-level up, ngunit nang tumingin si Lin Moyu sa madilim na kagubatan, napangiti siya dahil daan ang bullwhip tree na ang nakikita niya sa loob ng lugar. Kaya ang lugar na ito ay isang level ang up sanctuary na espesyal na ginawa para sa kanya. Ang lahat ng mga skeleton warrior ay pumasok sa kagubatan na iyon at sinimulang patayin ang lahat ng mga puno ng bullwhip. Maya-maya, sa labas ng dungeon, biglang umilo ang tarangkahan ng dungeon. Sabi ng isang teacher, may lalabas daw, ang iba ay nagsabi na ito ay kakaiba. Hindi pa tapos ang oras, baka may mga aksidente. Iniisip ng principal na si Liu Yun na dapat dumaan ang isang tao sa kagubatan na binabantayan ng mga level 8 na halimaw upang mahanap ang labasan ng domain. Si Lin Moyo kaya ang lumabas ng gate, tinanong siya ni Principal Liu Yun kung bakit siya nandito sa labas, sinabi sa kanya ni Lin Moyo na pinatay na niya ang lahat ng mga halimaw. Nakita ni Principal Liu Yun na si Lin Moyo ay level 7 na ngayon. Nagulat si Principal Liu Yun sa pag-aakalang nagawa ni Lin Moyo na makarating sa level 7 sa loob lamang ng sampung oras. Sinabi ni Lin Moyo kay Principal Liu Yun na mayroong dalawang maliit na halimaw doon o kung hindi, makakarating siya sa level 8, sinabi niya kay Principal Liu Yun na gusto niyang pumunta sa Shinhai Suburbia. Ito ang unang pagkakataon na narinig ni Principal Liu Yun na may pumatay sa lahat ng bagay sa Novus Domain at gumamit lang sila ng sampung oras, iniisip niya kung paano nagawa ni Lin Moyu, ito ba ang kakayahan ng isang necromancer? Pinayagan ito ni Principal Liu Yun, sinabi niya kay Lin Moyu na kukuha siya ng traveling certificate, makakapagpahinga ng kaunti si Lin Moyu, Maghintay hanggang sa makalabas ang iba pang mga estudyante, at ibabalik niya silang lahat. Tinanong ng isa pang guro si Principal Liu Yun kung bakit maagang lumabas ang estudyante yun. May problema ba? Ayos lang ba siya? Bakit siya magisa? isa Nasaan ang teammate niya? Tinanong ni Mr. Xia si Liu Yun kung okay lang siya. Natawa si Principal Liu Yun at sinabi sa ibang mga guro na ang estudyante ay si Lin Moyu nakalusot siya sa baguhan na dungeon at kinatay ang lahat ng level 8 na halimaw sa loob. Nagulat ang lahat sa narinig. Nagsimula silang magsalita na ang kakayahan ng isang necromancer ay nalampasan na ang lahat ng kasalukuyang kilalang rare na mga propesyon. Perpektong akma ito sa mga maalamat na propesyon, sinabi ng isang lalaki na hindi pa niya nakita kung gaano kalakas ang mga maalamat na propesyon, ngunit alam niya sa isang katotohanan na walang paraan na ganoon sila kabiles, kung ang isang necromancer ay kasing lakas kapag sila ay nag-level up, kung gayon sino ang nakakaalam kung ano ang hinaharap na naghihintay sa kanya. Sinabi ni Principal Liu Yun kay Mr. Xia na magkakaroon ng magandang kinabukasan si Lin Mo Hindi na nila kailangang mag-alala tungkol sa kanya. Kung makapasok siya sa xiajing Jing Academy, sila ang magkakasakit ng ulo. Sinabi ni Mr. Xia na si Xia shuwei ay naging mapagkompetensya mula noong siya ay bata pa. Ito ay magkakaroon ng malaking epekto sa kanya, sinabi ni Principal Liu Yun kay Mr. Xia na hindi lang sa pagkakataong ito. Ngunit ang mga resulta ni Lin Moyu ay laging nangunguna laban kay Xia Shuwei. Si Xia Shuwei ay nasa pangalawang pwesto sa loob ng dalawang taon na ngayon. Nagulat si Mr. Xia sa narinig dahil hindi sinabi ni Xia Shuwei sa kanya ang tungkol doon. Si Lin Moyu ay nakaupo sa gilid Iniisip na hanggang ngayon, ang bilang ng mga skeleton warrior na maaari niyang ipatawag ay umabot na sa 24, ngunit ang summoning space ay tumaas na sa 70. Kung gusto niyang lagyan ang lahat ng mga pwesto, kakailanganin ito ng mahabang panahon, biglang lumabas si Shia Shuwei sa dungeon, na nagsasabing hindi siya magpapatalo sa pagkakataong ito, na abot na niya ang level 5, ang pamantayan ng record ng baguhan na dungeon, hinahanap niya si Lin Mouyu nang makita niya si Lin Moyu naguguluhan siya sa paglabas nito. Ngunit nang makita niyang level 7 na si Lin Moyu, labis siyang nabigla, paano ito posible, paano siya magiging level 7? Si Mr. Shia ay tinawag si Shia Shuwei mula doon, nagulat si Shia Shuwei nang makita ang kanyang ama. Tinanong ni Mr. Shia si Shia Shuwei kung nakikipagkumpitensya pa rin siya kay Lin Moyu. Sinabi ni Xia Shuwei sa kanyang ama na si Lin Moyu ay nakakainis. Siya ay mas makapangyarihan kaysa sa kanya sa nakalipas na tatlong taon. Tinanong siya ng kanyang ama kung kailangan niya ng tulong, sinabi sa kanya ni Xia Shuwei na ito ang kanyang laban, hindi siya patuloy na matatalo kay Lin Moyu. Sinabi ni Mr. Xia kay Xia Shuwei na nakalabas si Lin Moyu sa dungeon sa loob ng sampung oras, at pinatay niya ang lahat ng level 8 na halimaw sa dungeon para magawa ito, baka kailangan niya ng tulong. Masyadong nabigla si Shia Shuwei nang marinig niyang pinatay ni Lin Moyu ang lahat ng level 8 na monster, naisip ni Shia na nakarating lang siya sa lugar ng level 7 na monsters, at wala man lang siyang nakitang level 8 na monster, bukod dito, mas maagang nakalabas si Lin Moyu ng dalawang oras, kung marami pang halimaw dyan, ibig sabihin maaabot niya ang level 8. Nagpatuloy ang kwento natin ng makita ni Yang Lin na level 7 na si Lin Mouyu ngayon kaya sinimulan niya itong tawaging Boss Lin Mouyu. Tinanong siya kung maari niyang isama si Yang Lin, nagmamakaawa siya kay Lin Mouyu. Sinabi sa kanya ni Lin Mouyu na gagawin niya ito sa susunod. Nagsimulang kumikinang ang mga mata ni Yang Lin, sinabi niya kay Lin Mouyu na hihintayin niya ito sa pasukan ng paaralan bukas. Ngunit kinabukasan ng pumunta si Yang Lin sa pasukan ng paaralan, wala roon si Lin Mouyu sinabi ni Principal Lu Yun kay Yang Lin na pumunta si Lin moyu sa Shinhai Suburbia, nagalit si Yang Lin nang malaman niyang niloko siya ni Lin Mouyu, sumigaw siya na lalabanan niya si Lin Mouyu. Ngunit sinabi ni Principal Lu Yun kay Yang Lin na sumuko dahil hindi siya mananalo laban kay Lin Mouyu sa Shenxia Empire Exchange. Inilagay ni Lin moyu ang kanyang kamay sa isang mana stone para ay verify na siya ay isang mamamayan ng Shenxia Empire na may level 1 na autoridad at walang kontribusyon na puntos. Pagkatapos, pumunta si Lin Moyu upang tingnan kung mayroong anumang misyon na angkop para sa kanya, nakita ni Lin Moyu ang ilang mga kagiliw-giliw na misyon, sila ay para sa pagkolekta ng walang limitasyong halaga ng green sprout grass, presyo, 50 gintu bawat bahagi, pagkolekta ng walang limitasyong halaga ng black wolf skin, presyo, 20 gintu bawat bahagi, at pagkolekta ng walang limitasyong halaga ng beast bone, presyo, 30 gintu bawat bahagi. Naisip ni Lin Moyo na napakaraming ginto ang ibinigay para sa misyon na ito, kaya malamang na medyo mahirap ito. Ang kahirapan sa mga domain ay ikinategorya sa normal, nightmare, at hell. Normal na kahirapan ay pumatay ng ilang goblins. Ang nightmare difficulty ay maraming beses na mas mahirap kaysa sa normal at imposibleng makapasa ng walang malakas na grupo. Tungkol sa hell difficulty, hindi ito isang bagay na maaaring gawin ng mga normal na propesyon. At mukhang hindi kakayanin ni Lin Moyu ang misyon na ito na nasa Hell Difficulty sa ngayon. Bago umalis sa lungsod, sinuri ng bantay ng lungsod ang Level 7 Necromancer Identification Card ni Lin Moyu. Naisip ng guard, anong propesyon ang isang necromancer, at aling academy ito, na nagpapahintulot sa isang Level 7 sa labas ng bayan? Sinabi ng gwardya kay Lin Moyu na naging aktibo ang kanyang Traveling Certificate, kaya malaya na siyang makakapaglakbay sa mga lungsod ng Shenxia Empire mula ngayon, binalaan din ng gwardya si Lin Mouyu na maraming halimaw sa labas, kaya ingatan ang sarili niyang kaligtasan at maging mas maingat, lalo na sa gabi, kung makatagpo siya ng anumang panganib, pinahihintulutan siyang bumalik dahil pinakamahalaga ang kanyang buhay, nagpasalamat si Lin Mouyu sa kanya at sinabing gagawin niya yon. Sa labas ng mga pader ng lungsod, mayroong isang kaparangan na hindi lamang isang pader, ito ay dalawang magkaibang mundo sa loob at labas ng lungsod. Naririnig ni Lin Moyu ang mga ungol ng mga hayop mula sa malayo, at maging ang hangin ay umaagos na may amoy ng dugo. Isang goblin ang nagtatago sa likod ng isang bato. At naramdaman ni Lin Moyu ang presensya ng goblin. Sinabihan niya ang kanyang skeleton warrior na patayin ang goblin na yon. Tumalon ang goblin na yon kay Lin Mouyu. Isa itong level 10 goblin. Ngunit alam ni Lin Moyu na ang level 10 goblin ay halos walang kaya sa isang skeleton warrior na may stats na 375. Nang tamaan ng goblin na yon ang black iron skeleton warrior ni Lin Moyu, wala itong pinsala sa mandirigma. Natakot ang goblin, at pinatay ng skeleton warrior ni Lin Moyu ang goblin na yon. Biglang, isang grupo ng mga goblins na yon ang sumalakay kay Lin Moyu. Sinimula ng lahat ng mandirigma ni Lin Moyu na patayin ang mga halimaw na yon, si Lin Moyu ay nakatayo doon na walang ginagawa. Iniisip ni Lin Moyu ang kakayahan ng isang level 10 goblin, kung nagawa niyang makasabay sa kanyang bilis, malamang na makakarating siya sa level 15 sa huling pagsubok, iniisip ni Lin Moyu na ang kanyang kapatid na babae ay nakarating sa level 16 bago ang huling pagsubok, paano niya nagawa yon? Nang maisip ni Lin Moyu ang mga araw na ginugol kasama ang kanyang kapatid, sinabi niyang papasok siya sa Xiajing Academy para sa kanya. Nag-level up si Lin Moyu mula sa level 7 hanggang sa level 10. Walang malaking pagbabago sa iba pang stats sa tuwing mag-level up ito, tataas lang ito ng 10. Ngunit ang espiritu ni Lin Moyu ay nasa 300, tumaas ng 100 at 20 puntos. Magkakaroon daw ng malaking boost pagkatapos maabot ang level 10. Si Lin Moyu ay kabilang sa mage profession, kaya ang pinakamalaking boost ay ang spirit. Hindi akalain ni Lin Mouyu na maaabot niya ang level 10 ng ganoon kabilis. Ang talento ni Lin Mouyu ay naging mas malakas din. Ang Skeleton Warriors ay nag-level up sa Bronze. Ang Bronze Skeleton Warriors ay nasa level 10 na may 1500 stats. Hindi lang yun. Ang isang Bronze Skeleton Warrior ay may aktibong Rage Skill. Sinabi ni Lin Mouyu na tila kaya niyang pamunuan ang lugar na ito gamit ang kanyang Bronze Skeleton Warrior. Ngunit nang tumingin si Lin Mouyu sa paligid, Nalaman niyang naalis niya ang lahat ng halimaw sa paligid. Biglang dumating ang isang arrow patungo kay Lin Moyu. Ang palasong iyon ay tumama sa balikat ni Lin Moyu. Ang passive skill ni Lin Moyu, ang damage transfer, ay na-activate at ang damage ay nailipat sa kanyang skeleton warrior. Nakita ni Lin Moyu ang isang batang babae na tumatakbo palapit sa kanya. Naisip ni Lin Moyu, sino ito? Ngunit nang tingnan ni Lin Moyu ang kanyang mga damit, napagtanto niya na malamang na siya ay isang propesyon ng assassin at ang umatake sa kanya ay maaaring isang propesyon ng archer Ang babaeng iyon ay tumakbo palayo doon pagkatapos nito dalawang lalaki ang isa ay may magic staff at ang isa ay may pana ay lumapit kay Lin Moyu Alam ni Lin Moyu na sila ang umatake sa kanya inalis ni Lin Moyu ang arrow na iyon iniisip na mali ang kanilang direksyon Hinding-hindi nila makukuha ang assassin na iyon Sinabi ng mage na ang tao yon ay isang tusong assassin na, malamang ay nakatakas na. Tinawag ng lalaking nakapana si Lin Mo na, bata, at tinanong siya kung may nakita siyang taong may itim na damit na dumaan. Hiniling ni Lin Mo sa lalaking iyon na humingi ng tawad dahil tumama ang kanyang palaso kay Lin Mo Yu. ang lalaking may pana na iyon kay Lin Mo sa pag-aakalang si Lin Mo ay natama ng Zero. Ngunit kahit papaano ay ayos lang siya, sinabihan siya ni Lin Moyu na huwag na lang ulitin, galit na tumingin kay Lin Moyu ang lalaking may pana dahil wala siya sa magandang mod. Ngunit nang makita ng isa pang lalaki na mayroong isang skeleton warrior sa tabi ni Lin Moyu, naisip niya na si Lin Moyu ay isang undead summoner. Aniya na ang mga nakatagong kriminal na may maitim na kaisipan lamang ang makakapagising sa mga kasuklem-suklam na propesyon kagaya ng pagsama ng undead. Sinabi niya sa isa pang lalaki na si Lin Moyo ay tiyak na hindi mabuting tao, sinabihan siya ni lalaking may pana na ito, at pareho silang umalis doon. Sinabi ni Lin Moyu sa kanila na dapat nilang ituring ang kanilang sarili na maswerte, tatawagin na sana ni Lin Moyu ang lahat ng kanyang skeleton warriors, iniisip niya na kung gumawa sila ng isang bagay, babalikan nila ito ng isang daang beses na mas masahol pa. Pagkaraan ng ilang oras, umupo si Lin Moyu sa isang bato habang pinapatay ng kanyang mga skeleton soldiers ang level 10 at level 11 goblins. Iniisip ni Lin Moyu na bumababa ang mga XP na nakukuha niya, pagkatapos ng level 10, ang karanasang kailangan para mag-level up ay tumaas ng tatlong beses, ayon sa mga kalkulasyon ni Lin Moyu, kailangan niyang pumatay ng 5,000 goblins upang mapataas ang isang level, hindi niya akalain na maaabot niya ang level 11 ngayong gabi, kahit na ang Skeleton Warriors ay patuloy na pumatay ng walang pagod. Hapon na noon, at naisip ni Lin Moyo na wala na masyadong oras. Hindi na siya makakabalik, naisip ni Lin Moyo na kung gusto niyang makapasok sa Shia Jing Academy, kailangan niyang maglagay ng higit na pagsisikap kaysa sa iba. Sa gabi, nagsindi ng apoy si Lin Moyu sa kagubatan, nakaupo si Lin Moyu sa harap ng apoy na nag-iisip na batay sa kasalukuyang bilis ng pag-level up, maaabot niya ang paligid ng level 13 bukas, Ngunit hindi pa rin malinaw kung makakarating siya sa level 15 sa pamamagitan ng araw pagkatapos, pagkatapos maabot ang level 15, ang bilis ng pag-level up ay bababa din, kung aabutin ng isang araw para makabalik, maaabot lang niya ang level 16. Naisip ni Lin Mouyu kung paano nakapag-level up ang kanyang kapatid sa oras na yon. Alam niyang isa siyang sword dancer, isang legendary na profesyon, ngunit hindi niya malalampasan kung gaano kabiles nag-level up si Lin Mouyu, naisip niya na baka may namiss siya, naisip niya na sa Shehai Dungeon, nakipagtulungan kaya ang kanyang kapatid na babae sa ibang tao at sinalakay ang Nightmare Difficulty na Dungeon na may mas maraming XP, kaya naman nasugatan siya nang makabalik siya noon. Naisip niya na maaring tama ang kanyang hula, kaya nagpa siya siyang pumunta at tingnan bukas. Biglang may narinig na yabag ng isang tao, naging alerto si Lin Moyu at ang kanyang skeleton warriors. Inisip ni Lin Moyu na ito ay isang leveling professional, ngunit walang gaanong tao ang mag-leveling dito sa hating gabi. Nawala ba sila, ito rin ang asasin na nakita ni Lin Moyu kaninang umaga. Tinanong ng asasin na yun si Lin Moyu kung mayroon siyang pagkain, binigyan ni Lin Moyu ng kamote ang asasin na yun. Inalis ng asasin ang kanyang maskara, na nagpapakita ng magandang muka sa ilalim, agad na kinain ng dalaga ang kamote nang hindi ito nilalamig. tiningnan siya ni Lin Moyu at naisip niyang gutom na gutom na siya. Biglang nabilaukan siya, pinainom siya ni Lin Moyo ng tubig. Pagkatapos uminom ng tubig, nagpasalamat ang batang babae kay Lin Moyo at tinanong siya tungkol sa kanyang pangalan. Walang sinabi si Lin Moyo sa kanya, sinabi ng dalaga kay Lin Moyo na kung hindi siya mahilig makipag-usap, bakit hindi nila pag-aralan ang mga skills sa isa't isa, parehong si Lin Moyo at ang babaeng asasin na yon ay hinawakan ang mga daliri ng isa't isa upang pag-aralan ang mga skills, ngunit nakatanggap si Lin Moyu ng abiso na nabigo ang pagsusuri, wala siyang nakuhang impormasyon. Tumawa ang Assassin Girl, sinabing walang nakuha si Lin Moyu, tiningnan niya ang impormasyon ni Lin Moyu at nalaman na ang pangalan niya ay Lin Moyu, level 10, at ang kanyang trabaho ay isang necromancer, sinabi niya na hindi pa niya narinig ang tungkol sa trabahong ito bago, tinatawag itong kakaiba. Tinanong ng babaeng iyon si Lin Moyu kung may nakita siyang kalansay na nakatayo sa tabi niya noong hapon, iyon ba ang summon niya sinabi niya na ang undead summons ay napakabihira tinanong ng babaeng yun si Lin Moyu kung bakit hindi siya nagsasalita Nakamute ba siya kahit na hindi siya kamukha nito tinanong siya ni Lin Moyu kung bakit natuwa ang assassin girl nang malaman niyang nakakausap si Lin Moyu tinanong siya muli ni Lin Moyu kung bakit tinanong ng babaeng yun si Lin Moyu kung nagtatanong siya kung bakit hindi nagtagumpay ang analytic skill ni Lin Moyu Nakita niya ang badge at sinabi sa kanya na ito ay isang blokang badge, hanggat mayroon nito. Ang sinumang hindi sampung level sa itaas niya ay hindi makakagamit ng analytic skill sa kanya, itinabi ng babaeng iyon ang badge na iyon at hiniling kay Lin Moyu na subukang gamitin muli ang analytic skill sa kanya, ginamit muli ni Lin Moyu ang kanyang analytic skill, at ang impormasyon ng assassin girl na iyon ay bumungad sa kanyang harapan, ang babae ay si Ning Yi, isang level 19 shadow assassin. Biglang naramdaman ni Nalin Lin Moyu at Ning Yi ang presensya ng tatlo pang lalaki, ang mga taong iyon ay ang parehong lalaking may pana at magisya na nakilala ni Lin Moyu noong umaga, kasama ang isa pang shield user, nakita na sila ng skeleton ni Lin Moyu, iniisip nila ang paligid ni Lin Moyu at Ning Yi, sabi ni Ning Yi, hindi pa ba sila tapos, mid rank skill scripture lang naman hawak ko ah, ilang araw na nila siyang hinahabol, at hindi pa rin sila sumusuko Sinabi ni Ning Yi kay Lin Moyu na aalis na siya, at hahanapin niya ito kung magkakaroon siya ng pagkakataon sa susunod, biglang lumipad ang isang palaso patungo kay Ning Yi, iniwasan ni Ning Yi ang palasong iyon, at tumama ito sa lupa, mayroong ilang uri ng espiritual na pagsabog mula sa araw na iyon at isang pulang arrow mark ang lumitaw sa itaas ni Lin Moyu at Ning Yi, na pangiti ang lalaking may pana dahil isa itong markang arrow, sinabi ni Ning Yi, ito ay isang problema ngayon. Naisip ni Lin Moyo na ang Archer ay may mga skills sa anti-invisibility, ang skills ito ay magagawang markahan ang target, na ginagawang madali silang ma-target at hindi makapasok sa invisibility, espesyal itong ginawa para kontrahin ang mga asasin at halimaw na may kapangyarihang hindi makita, mukhang pinaghandaan sila. Dumating ang mage mula sa likuran at sinabi kay Lin Moyo na wala nang matatakbuhan. Sa pagkakataong ito, nasa puno ang lalaking may pana. Sinabi niya kay Lin Mouyu na alam niya ito, si Lin Mouyu at Ning Yi ay isang koponan. Sinabi ng mga mage na ang isang kasuklem-suklam na mamamatay tao at isang malisyosong dark undying summoner ay isang magandang duo. Sinabi ni Ning Yi sa kanila na si Lin Mouyu ay hindi bahagi nito, bibigyan niya sila ng skill scripture, at magkakahiwalay sila ng landas, sinabi sa kanya ng lalaking may pana na ayos lang kung ginawa niya ito noong isang araw, ngunit ngayon ay pakiramdam nila ay mas ligtas na patayin na lang siya, ang mga patay na tao ay hindi kailanman makapagsalita, at walang sino man ang makakaalam na mayroon silang mid-rank skill scripture. Sinabi ni Ning Yi kay Lin Mouyo na guguluhin niya ang mga ito sandali. Kaya tumakbo na lang siya, iniisip ni Ning Yi na level 10 pa lang si Lin Moyu, at hindi niya ito mahayla kasama niya para sa isang bagay na nagawa niya. Sinabi niya kay Lin Mouyo na siya ay isang shadow assassin, at sa ilalim ng gabi ay kung saan siya sumasayaw. May mga paraan siya para makaalis dito, tumingin si Lin Moyu sa kanya at naisip na hindi siya tatakas sa araw kung talagang kaya niya. Halata naman na mas malakas sila, tapos smart na siya, kaya nawala ang invisibility skill niya. Sinabihan siya ng lalaking may pana na itigil ang pagdaldal. Sinabi niya sa kanyang partido na huwag mag-aksaya ng anumang oras at kunin siya. Itinaas ng Mage ang kanyang tungkod at sinabing hindi lang niya gusto ang buhay ni Ningyi ngayon. Gusto niyang patay na rin si Lin Moyu. Ginamit niya ang kanyang kakayahan sa pag-iilaw, naisip ng Mage na ang skills sa pag-iilaw ay hindi lamang ginagamit upang magpapaliwanag. Itataboy nito ang dilim, pinapataas ang saklaw ng kanyang kakayahan. Ang pinakamahalagang bahagi ay magiging katapat ito ng invisibility skill ng assassin, tinawag niya si Ningyi na, magnanakaw, at sinabing siya ay mamatay na ngayon. Naghahanda si Ning Yi na lumaban. Sinasabing kailangan niyang ibigay ang lahat ngayon, gayon din, silang tatlo ay naghahanda para sa lakayin si na Lin Moyu at Ning Yi. Aatake na sana ang tatlong lalaking iyon. Ngunit tinawag ni Lin Moyu ang kanyang skeleton warrior. Nagalit ang mage, na nagsasabing, sayang ang lakas, mga nakakadiring undead. Inatake ng magician si Lin Moyu gamit ang kanyang nagliliyab na fireballs, sinabing ito ang skills ng isang level 20 mage, at pasasabugin niya si Lin Mo Yu. Hinawakan ni Ning Yi ang kamay ni Lin Mo sinabihan siyang tumakbo. Biglang, nakita ni Ning Yi na ang kanyang binti ay nakatali na ng espiritwal na mga string, nalilito siya kung kailan nangyari yun, tatlong araw ang inilunsad ng lalaking may pana sa kanya, triple shot na may triple na pinsala, nakita ni Ning Yi ang mga araw na yun na paparating, kaya itinulak niya si Ning Yi palayo para iligtas siya ngunit nabigla siya dahil tinulak niya si Lin Moyu patungo sa pag-atake ng fireball ng magician. Biglang lumitaw ang mga skeleton warrior sa harap at likod ni Ning Yi, ang isa ay huminto sa fireball, at ang iba ay huminto sa mga arrow, ang isa pang skeleton warrior ay lumitaw sa harap ng gumagamit ng kalasag at sinipa siya, lumipad ang taong kalasag na yun, ang skeleton warrior na natama ng bowl ang apoy ay walang anumang pinsala. Masyadong natakot ang mage na yun, at sinabing, paano ito mangyayari? Ang analytic skill ay nagpapakita na si Lin Moyu ay isang level 10 necromancer lang, sinabihan niya ang skeleton warrior na yun na huwag lumapit sa kanya, naisip ng magician na siya ay isang level 21 mage, habang si Lin Moyu ay isang level 10 lang. Bakit hindi niya nagawang patayin si Lin Moyu? Nagulat din ang ibang mga lalaki, na nag-iisip, ano yun, walang epekto ang kanilang kakayahan sa sama na yun bakit ang isang summon ay may ganoong kataas na stats. Biglang lumitaw ang ilang uri ng asul na apoy sa itaas ng tatlo sa mga lalaking yon. Lahat sila ay natakot nang makita ang isang hukbo ng undead skeleton warriors, pinalibutan sila ng mga skeleton warriors na yon, masyadong nagulat si Ning Yi, iniisip niya, yun ba talaga ang mga skeleton warrior na nakita ko dati, sira sila, pero bakit napakalakas nila? level 10 ba talaga itong summon, paano walang damage ang level 20 mage at archer skill sa kanila? Nang makita niya ang kanilang mga numero, naisip niya, hindi ba ito masyadong marami? Tumingin siya sa likod niya, at nandoon si Lin Moyu. Binuksan ni Lin Moyu ang kanyang mga mata, may asol at berding apoy sa kanyang mga mata. Ginamit ni Lin Moyu ang kanyang skill, at lahat ng skeleton warrior ay inatake ang tatlong lalaking iyon. Sinalakay ng mga skeleton warrior ni Lin Moyu ang mage, ang magician ay bumuo ng magic barrier. Ngunit ang level 10 skeleton warriors, atak ni Lin Moyu ay madaling nasira ang magician's barrier, nang mabasag ang harang na iyon. Ginamit ng mage ang kanyang flame barrier para salakayin ang mga skeleton warriors na iyon. Ngunit ang kanyang atake sa apoy ay walang nagawa sa kanila. Pinatay ng mga skeleton warrior ni Lin Moyu ang magician na iyon sa pamamagitan ng paghiwa-hiwalay sa kanya. Ang Archer ay tumatakbo palayo doon nang makita niya ang mage na namamatay, hinahabol ng isang Skeleton Warrior ang Archer na yun, iniisip ng Archer na ang kanyang Agility attribute ay halatang isang libo, kaya bakit hindi siya makalayo sa mga Skeleton na ito, ngunit hindi niya alam na isang libut limandaan ang leksi ng Skeleton Warriors ni Lin Moyu, naisip ng Archer na imposibleng makatakas siya. Sa kabilang banda, ang Shield Knight na yon ay gumagamit ng matinding defense skill para ipagtanggol ang sarili at tumakas. Nagulat si Lin Moyu dahil hindi niya inaasahan na may matinding husay sa depensa ang knight na yon. Ito ay isa sa mga pangunahing skills ng isang knight para sa isang maikling panahon, ang depensa ay magiging lubhang malakas ang isang level 29 na gumaganap ng skills ito ay magagawang makatiis sa mga pag-atake ng isang level 40 mage. Ang isang knight na may matinding depensa at isang knight na walang matinding depensa ay parang dalawang magkaibang propesyon. Iniisip ng knight na iyon na bakit nakakatakot ang mga skeleton warriors na ito, kung alam lang niya, hindi sana siya pumunta dito, ang pagkawala ng kanyang buhay para sa isang intermediate skill scroll ay hindi katumbas ng halaga. Sinabihan ni Lin Moyu ang kanyang skeleton warrior na gumamit ng skill para pigilan ang knight at archer na iyon sa pagtakbo. Lin Moyu hindi mo sila papayagang makatakas dahil nakapatay ka na ng isa. Maaari mo ring linisin ang lahat ng mabuti, Skeleton Warrior, gamitin ang Berserk Strike skill. Ang Berserk Strike ay nagdudulot ng 200% ng sarili nitong lakas sa target, nag-aapoy ang kanilang espada, at sinalakay ng Skeleton Warrior ang kabalyerong yun, nagulat ang Knight dahil hindi niya alam na nakakagamit din pala sila ng skills, alam ng Knight na yun na ang matinding depensa ay maaaring tumagal ng hanggang isang minuto, Ngunit kung mas matindi ang pag-atake, mas maikli ito, siya ay halos nasa kanyang limitasyon. Sa wakas, bumagsak ang matinding defense skill ng knight na iyon, at napalibutan siya ng mga skeleton warriors na iyon, naalala ni Lin Moyu na sinabi sa kanya ng kanyang kapatid na babae na kung itatakda niya ang kanyang isip na gawin ang isang bagay, pagkatapos ay gawin ito at huwag mag-alinlangan. Nagulat si Ning dahil patay na silang lahat, Ngunit mas nagulat siya nang makitang hindi gumalaw kahit isang pulgada si Lin Moyu para gawin ang lahat ng yon. Bumalik ang lahat ng Skeleton Warrior kay Lin Moyu. Alam ni Lin Moyu na kapag namatay ang isang profesional, mahuhulog ang mga item sa kanilang storage space. Pumunta siya upang tingnan kung ano ang mayroon sila. Nakakuha siya ng bronze rank na Carmen Staff na maaaring tumaas ang spirit ng 20 at ang kapangyarihan ng mga skills sa mage ng 5%, Ngunit magagamit ito pagkatapos ng level 18. Nakakuha rin siya ng Bronze rank na Battle Bow ni Carmen na maaring tumaas ang liksi ng 20 at ang kapangyarihan ng bow at arrow skills ng 5, available pagkatapos ng level 18. Nakakuha din siya ng Bronze rank na Carmen Shield na maaring tumaas ang physique ng 20 at defense skills ng 5, available pagkatapos ng level 18, at isang Bronze rank na Carmen Sword na maaring magpapataas ng lakas ng 10 stamina sa pamamagitan ng 10, at ang kapangyarihan ng mga skills sa magic attack sa pamamagitan ng lima, magagamit pagkatapos ng level 18. Nang makita ni Ning Yi ang mga bagay na iyon, sinabi niya kay Lin Mouyu na ito ang mga armas na nahulog sa dungeon ng Orc Legion ng Carmen, yun ay isang level 20 na dungeon sa labas ng Xiaohai City, at silang tatlo ay malamang na madalas pumunta doon, naisip ni Lin Mouyu na ang apat na equipment ito ay walang silbi. Maari silang ibenta para sa ilang pera, kaya, inilagay niya ang mga ito sa kanyang portable storage. Nakakuha din si Lin Moyu ng primary skill scroll, alam ni Lin Moyu na ito ay isang scroll na nagkakahalaga ng 10,000 gintong coins. Ito ay napakahalaga, iniisip niya kung ibebenta ba niya ito o gamitin. Mula sa isang primary skill scroll, ang isa ay makakakuha ng mga skills sa ibaba ng level 20, at posible na makakuha ng mga nakuhang skills. Tinanong ni Ningyi si Lin Moyu kung nagkaroon na ba siya ng primary scroll. Sinabi niya sa kanya na dapat niyang gamitin ito kahit na maaaring makakuha siya ng skills na tutunan na niya. May pagkakataon ding matuto ng mga bagong skills. Tinanong niya si Lin Moyu kung hindi niya ito ibebenta para sa pera. Ganun na ba siya kadesperado sa pera? Sinabi niya kay Lin Moyu na ito ay pangunahing scroll lamang ng skills, hindi isang advanced, at hindi ito gaanong mahalaga. Sa totoo lang, naisip ni Lin Mouyu na para kay Ning Yi, ang 10,000 ginto ay hindi gaanong mahalaga. Parang hindi normal ang background niya, tinanong siya ni Lin Mouyu kung paano nila ito ginagamit, at sinabi sa kanya ni Ning Yi na simple lang ito. Sabihin lang ang, use, habang hawak ang scroll, si Lin Mouyu. Habang hawak ang scroll, ay nagsabi ng, use, ngunit walang nangyari, si Ning Yi, habang tumetawa, ay sinabi kay Lin Mouyu na sinabi niya ito ng mahina, kailangan niyang sabihin ito ng mas malakas para guma na ito. Napagtanto ni Lin Moyu na niloloko niya siya para kay Lin Moyu na ito ay isang scroll na nangangailangan ng espiritwal na enerhiya upang ma-activate, itinurok ni Lin Moyu ang kanyang espiritwal na enerhiya sa scroll na iyon, at nagsimula itong kumikinang, naguguluhan si Ning He kung paano niya nalaman kung paano gamitin ang scroll. Nakatanggap si Lin Moyu ng mensahe na nakakuha siya ng skills, Corpse Explosion. Ang skills ito ay sumasabog sa mga bangkay at nagdudulot ng 10% na pinsala sa mga kaaway sa loob ng isang radius. Naisip ni Lin Moyo na nakakuha siya ng bagong skills, kaya ang scroll na ito ay hindi masama para sa isang necromancer. Ang mga bangkay ay naglalaman din ng buhay, at kahit na ang skills ito ay mukhang mahina, kung ito ay salik sa kanyang talento, ang radius nito ay tataas sa 10 metro pagkatapos na mapahusay, at hangga't ang isang bangkay ay sumabog Maari itong magpalabas ng isang chain explosion mula sa mga bangkay ng na mga namatay hanggang sa pagsabog. Ito ay isang hindi magagapi na skill sa AOE, alam ni Lin Moyu na dahil sa kanyang talento, lahat ng kanyang kakayahan ay naging divine skills. Tinanong ni Ningyi si Lin Moyu kung may natutunan siyang bagong skills, at sumagot si Lin Moyu sa kanya ng oo. Tinanong ni Ningyi si Lin Moyu kung bakit hindi siya nagsasalita kung maganda ang boses niya. Tumingin si Lin Moyu kay Ningyi, Iniisip na ang babaeng ito ay medyo iba sa mga babaeng yon sa paaralan. Sinabi ni Lin Moyu kay Ning Yi na maganda rin ang boses niya. Nagpasalamat si Ning Yi kay Lin Moyu para sa papuri. At sinabing alam niyang napakaganda rin ng kanyang boses. Bilang kabayaran sa pagligtas sa kanya at kahit papuri sa kanya, binigyan ni Ning Yi si Lin Moyu ng isang treasure box. Sa kahon na yon, mayroong isang intermediate skill scroll. Gamit ang scroll na yon, makakakuha ang isa ng mga skills sa pagitan ng level 40 at level 70, at posibleng makakuha ng mga nakuhang skills nang makita ni Lin Moyu ang scroll na yun. Naisip niya na ito ay isang bagay na nagkakahalaga ng isang milyon. Ito ay isang daang beses na mas mahal kaysa sa pangunahing skills scroll, ito ay masyadong mahalaga. Tumingin si Lin Moyu kay Ning Yi, na nag-iisip, hindi ba siya hinabol dahil sa scroll, at ngayon lang niya ito ipinamimigay. Umupo si Ning Yi sa harap ng apoy at sinabi kay Lin Moyo na natuklasan niya ang isang nakatagong chest noong siya ay nasa dungeon ng Carmen sa Xiaohai City. Ang mga ganitong uri ng mga chest ay lilito ng random, at siya ay maswerteng nakatagpo ng isa. Nakuha niya ang intermediate skill scroll pagkatapos buksan ng chest, ngunit hindi niya alam na binabantayan siya ng mga bastard na yun, nais nilang agawin ito mula sa kanya, at kahit na ang scroll ay hindi gaanong mahalaga, paano niya ibibigay ang isang bagay na nahanap niya mismo, kaya, hinabol nila siya habang sinusubukan niyang tumakas, pagkatapos tumakbo ng dalawang araw mula sa Xiaohai City hanggang Shahi City, sila pa rin ay humahabol sa kanya. Tinanong siya ni Lin Moyo na muntik na siyang mamatay dahil sa scroll na iyon, sinabihan ni Ningyi si Lin Moyo na magpahinga, kung nakatanggap siya ng kritikal na pinsala, automatiko siyang ita-teleport palayo, pero nagpapasalamat pa rin siya kay Lin Moyo, na kung hindi dahil sa kanya, nasaktan siya. Kumilos si Ningyi na parang natatakot, sinabing masakit kapag nasaktan ang isa, kaya natatakot siyang masaktan, naisip ni Lin Yu na wala siyang pag-aalala. Siya ay dapat na binibini ng ilang malaking pamilya at may kayamanan na makapagliligtas sa kanya kung kinakailangan, sinabi ni Ningyi kay Lin Yu na ang intermediate skill scroll ay kanya na ngayon, tinanong niya siya kung mayroon pa silang makakain, Sinabing nagugutom siya, si Lin Moyu ay may kamote at hiningi niya yon sa kanya. Tinanong ni Ningyi si Lin Moyu kung narito siya upang pataasin ang kanyang mga level. Tumingin siya sa level niya at naisip na wala pa soy ang pinasukang University kaya tinanong niya ito. Sinabi sa kanya ni Lin Moyu na nagpaplano siyang pumunta sa Xiajing University. Habang kumakain ng kamote na yon, naisip ni Ningyi na sa husay ni Lin Moyu dapat siyang makapasok sa alinmang universidad. Madali bang patayin ng isang ordinaryong level 10 ang mga level 20 na profesional? Kung hindi siya makapasok sa isang Xiajing University, sa pangkalahatan ay walang sino man ang makakapasok. Sinabi ni Ning Yi kay Lin Moyo na kung pupunta siya sa Xiajing University, dapat niyang tandaan na magtungo sa kanilang Shenxia Tower. Ang unang clear ay magbibigay sa kanya ng dobleng mga gantimpala, kaya kailangan nilang i-clear ang maraming mga palapag hanggat maari sa kanyang unang pagsubok, sa ganoong paraan, makakakuha siya ng maraming puntos, sa Xia Jing, ang mga puntos ay katumbas ng mga gintong barya, at mayroon ding creation seminary sa Xia Jing, kaya, kung kaya niya, dapat siyang pumunta doon. Matapos sabihin sa kanya ang lahat, nakatulog si Ning Yi. Si Lin Mouyu ay nagninilay-nilay upang mabawi ang kanyang espiritual na enerhiya sa susunod na araw nang magising siya, gutom na gutom si Ningyi. Tinanong niya si Lin Moyu kung mayroon pa siyang kamote. Binigyan siya ni Lin Moyu ng ilang kamote, ngunit hindi ito sapat para sa kanya. Hiniling niya kay Lin Moyu na bigyan siya ng higit pa at sinabi na bilang malaking tao dito, dapat siyang maging bukas-palad at ibigay sa kanya ang lahat. Sinabi sa kanya ni Lin Moyu na talagang wala na. Gumitim si Ningyi at sinabi sa kanya na maniniwala siya sa kanya. Umalis si Ningyi mula roon at pumunta si Lin Moyu sa mga bangkay ng mga taong yun, gusto ni Lin Mouyu na subukan ang kanyang bagong skills na nakuha niya. Gusto ni Lin Mouyu na subukan ang kanyang bagong skills na nakuha niya, ginamit ni Lin Mouyu ang kanyang skill na corpse explosion sa mga bangkay na iyon, nagkaroon ng napakalaking pagsabog sa mga bangkay na iyon matapos mapahusay ng talento ni Lin Mouyu, ang lugar ng epekto ay nadagdaga ng maraming, ito ay hindi na mapigilan, at isa ng divine skill. Ngayon, alam ni Lin Mouyu na mula sa pananaw na ito, ang pagpapasabog nito sa hangin ay maaaring maging mas malakas, nagpa siya si Lin Moyu na subukan niya ito sa dungeon ng Shihai Mine habang naglalakad, iniisip ni Lin Mouyo na pagkatapos lumipat ang skeleton warrior mula sa black iron patungong bronze, kailangan ng pitumpung spirit points para makatawag ng isa, at ang kabuoang spirit point ni Lin Mouyo ngayon ay tatlundaan na lang. Matapos mabawi ang kanyang spirit kagabi, maaaring magpatawag si Lin Moyu ng apat pang skeleton warriors. Ang summoning space ni Lin Moyu ay isandaan na ngayon, at mayroon siyang apat na putwalong skeleton warriors, sinabi ni Lin Moyu na hindi na kailangang magmadali. Maya-maya, magiging puno rin ang kanyang summoning space, mula sa isang bundok, nakita ni Lin Moyu ang pasukan sa Shehai Mine, sa harap ng Shihai Mine, Maraming hunter ang natipon upang mahanap ang kanilang sarili na isang mabuting miyembro ng partido. Kapag pumunta doon si Lin Moyu kasama ang kanyang skeleton warrior, lahat ay umiiwas sa kanya, nakakuha si Lin Yu ng system message mula sa Hai Mine para piliin ang kahirapan, normal o nightmare, alam ni Lin Yu na kahit na walang kahirapan, may mga elit na halimaw na naroroon sa normal na kahirapan, at ilang beses silang mas malakas kaysa sa ibang mga halimaw sa labas, sa level ng nightmare, ang mga elite monsters ay pinalakas, at ito ay mas mahirap ay clear. Upang matalo ang normal na difficulty, magandang magkaroon ng tangke, damage dealer, at healer, at para sa nightmare na difficulty, kailangang mayroong hindi bababa sa limang tao sa isang party, double support at double damage dealers. Lumapit ang isa pang hunter kay Lin Moyu, tinanong kung siya ay summoner, ang hunter na iyon ay gumagamit ng dowsing ability kay Lin Moyu para suriin ang kanyang level, ngunit nakatanggap siya ng mensahe na dahil sa pagkakaroon ng shielding badge, nabigo ang detection technique, natakot din ang hunter na iyon sa gauge ng skeleton warrior ni Lin Moyu, Nagsimulang tanungin ng lahat si Lin Moyu kung gusto niyang linisin ang dungeon kasama nila. Iniisip ni Lin Moyu na mabuti na ibinigay sa kanya ni Ning Yi ang shielding badge na yon. Kung hindi, ang mga bagay ay naging talagang magulo, tinanggihan ni Lin Moyu ang kanilang mga alok. Nakatanggap si Lin Moyu ng mensahe para kumpirmahin na napili niya ang nightmare difficulty, sinabi ni Lin Moyu, confirm, biglang nawala si Lin Moyu doon, nagulat ang ibang mga hunter nang makitang pumasok si Lin Moyu ng mag-isa. Nagpasya silang maghintay at tingnan kung lalabas siyang buhay. Iniisip nila na baka gusto lang magpakitang gilas ni Lin Moyu at tatakbo pabalik na parang duwag. Sa loob ng dungeon ng Shehai Mine, nakatayo si Lin Moyu sa isang safety zone kasama ang kanyang skeleton warrior. Naamoy ni Lin Moyu ang matinding amoy ng dugo doon. Alam ni Lin Moyu na matutuklasan siya ng mga halimaw sa sandaling umalis siya sa bilog na iyon. Sinuri ni Lin Moyu ang mga stats ng Goblin Mind Guard na isang pinahusay na elite level 40 na halimaw, sinabi ni Lin Moyu na ito ay walang alinlangan na isang pinahusay na elite na halimaw. Ang mga katangian nito ay ilang beses na mas mataas kaysa sa mga ordinaryong halimaw. Ang lakas at pangangatawan nito ay napakataas, ngunit ang kanilang lakas sa pag-atake at depensa ay napaka-abnormal. Ipinatawag ni Lin Moyu ang isa pa niyang skeleton warrior. Iniisip ni Lin Moyo na ang konstitusyon ng isang level 14 knight ay nasa 300 hanggang 400 lamang, ganap na hindi mapapantayan para sa isang pinahusay na elite monster, ang isang normal na profesional ay walang paraan upang linisin ang dungeon na ito kung hindi sila bubuo ng isang partido, ngunit kumpara sa mga skeleton ni Lin Moyo, ang mga pinahusay na katangian ng mind goblins ay wala pumunta si Lin Moyo at sinabihan ng kanyang skeleton warrior na umatake. Inatake ng skeleton warrior ni Lin Moyu ang goblin na yun at madaling napatay ang level 14 na goblin na yun. Nakakuha si Lin Moyu ng 4,200 experience points para sa pagpatay sa isang level 14 goblin mine guard. Nagulat si Lin Moyu na makakuha ng 4,200 na experience, iyon ay 10 beses na mas mataas kaysa sa mga halimaw ng parehong level sa labas, sa madaling salita. Ang pagpatay ng isang halimaw dito ay katumbas ng pagpatay ng sampu sa labas, inutusan ni Lin Moyu ang kanyang skeleton warrior na pumunta at patayin ang lahat ng halimaw sa minahan. Iniisip ni Lin Moyu na ilang segundo lang ang kailangan para mapatay ang isang halimaw, siguradong tataas ng gusto ang leveling speed niya. Nakikita ni Lin Moyu ang mga halimaw sa mapa, wala raw siyang iiwang buhay kahit isa. Lumipas ang oras at nakakatanggap si Lin Moyu ng maraming mensahe ng system na ang kanyang skeleton warrior ay nakapatay ng goblin o iba pang halimaw. Sa wakas, nag-level up si Lin Moyu. Ngayon ay level 11 na siya. Nagulat si Lin Moyu na naabot niya ang level 11 sa loob ng limang minuto. Pagkatapos mag-level up, bumabawi ang kanyang spirit, at maaari siyang magpatawag ng apat pang skeleton warriors, ngayon ay mayroon na siyang 56 na skeleton warriors, ang kanyang skeleton warriors ay level 11 din, at lahat ng kanyang kakayahan ay nag-level up din, sinabi ni Lin Moyu na pagkatapos ng level 10, ang pagtaas sa mga pangunahing katangian ay tumaas, ang lakas at agility dati ay tumaas ng 10 bawat level, ngunit ngayon ay tumataas sila ng 20 puntos, isandaan para sa spirit. Naisip ni Lin Moyo na sa pagtaas ng level, ang pagtaas ng mga puntos ng katangian ay tataas din. Ang mga pangunahing katangian ng bronze level skeleton warriors ay tumaas din ng 20, at pagkatapos na mabust ng 10 beses, ito ay naging 200. Ngunit ang bagong skills ni Lin Moyu, ang corpse explosion ay hindi nag-level up, iniisip ni Lin Moyu kung bakit tumaas ang lahat ng kanyang kakayahan maliban sa natutunan lang niya, naisip ni Lin Moyu na kung nandito si Ning Yi, baka alam niya. Nakatanggap si Lin Moyu ng mensahe na natapos ng lugar ang kanyang level 11 at nasa 38%. Biglang naramdaman ni Lin Moyu ang isang malakas na puwersa na papalapit sa kanya, ang puwersang iyon ay nagmumula sa isang level 15 na skill ng Mind Wolf King's Roar, Nagulat si Lin Moyu dahil maging ang mga katangian ng pinuno ay napakataas. Ang mga katangian ng huling boss ay pinahusay pa. Sinabi ni Lin Moyu na kahit na ang mga katangian ng Wolf King ay mas mataas kaysa sa skeleton warriors ni Lin Moyu. Hindi pa rin magiging kaaway ang Wolf King laban sa marami sa mga warriors ni Lin Moyu. Inutusan ni Lin Moyu ang kanyang skeleton warriors na umabante. Nang salakay ng skeleton warrior ni Lin Moyu ang Wolf King na iyon, ginamit nito ang roar skill nito. Alam ni Lin Mouyu na ang konstitusyon ng Skeleton Warriors ay dapat pa rin makayanan ang pag-atake ng Wolf King. Kahit na ginamit ng Skeleton Warrior ang kanilang Rage Strike skill at sinimulang salakayin ang Wolf King na yon. Sinabi ni Lin Mouyu na mas malaki ang kalaban, mas kapakipakinabang ito para sa kanyang Skeleton Warriors, muling ginamit ng Wolf King na yon ang Roar skill nito, at lumipad palayo ang lahat ng Skeleton Warriors, sinabi ni Lin Mouyu na ang lakas ng pag-atake ng skills iyon ay hindi gaano kalakas. Ngunit ito ay medyo mahusay sa pagpapadala ng mga bagay na lumalipad, tumakas ang Wolf King na iyon. Nagulat si Lin Mouyu dahil hindi niya alam na maaari talagang tumakas ang isang boss ng dungeon. Nadama ni Lin Mouyu na may mali, sinabi niya sa kanyang mga skeleton warriors na umatras. Maraming mapupulang mata na nakatingin kay Lin Mouyu mula sa kuweba sa harapan. Mga level 14 na mining wolves iyon, at marami sila ng sabay-sabay alam ni Lin Moyu na hindi sila malakas, ngunit mayroon silang mga numero, hindi bababa sa isandaan sa kanila, naisip ni Lin Moyu na ang mga ordinaryong profesional, kahit na sa isang pangkat ng lima, ay hindi makayanan ang napakaraming mine wolf, ngunit siya ay isang necromancer, at ito ang lahat ng kanyang mga punto ng experience, nakakuha si Lin Moyu ng 2800 experience point para sa pagpatay sa isang mining wolf. Ginamit ni Lin Moyu ang kanyang corpse explosion skill. Nagkaroon ng malaking pagsabog doon, alam ni Lin Moyu na pagkatapos ng pagpapahusay ng talento, ang pinsalang ginawa ng skills ay mag-aalis ng daang ng HP ng lobo. Ang resulta ay isang instant na pagpatay, halos lahat ng mining wolf ay namatay sa pag-ataking yun. Ang level ni Lin Mouyu ay mula labing isa hanggang tatlumput walo hanggang pitumput pito. Muling lumitaw ang Wolf King na yon, sinabi ni Lin Mouyu sa Wolf King na yon na siya ay isang patas na tao, kaya ang Wolf King ay dapat na matikman din ang kanyang kakayahan. Ginamit ni Lin Mouyu ang kanyang kakayahan sa Wolf King na yon, ang sabog ng katawa ng Wolf King, at namatay ito, nagulat si Lin Mouyu dahil binigyan lang siya nito ng labin limang libo na experience, katumbas ng limang mabangis na lobo, ang pagiging epektibo sa gastos ay masyadong mababa, ngunit sa kabutihang palad ang mga nahulog na item ay medyo mahalaga pa rin. Sinabi ni Lin Moyo na kung patuloy niyang aalisin ang daanan na ito, malapit na niyang makaharap ang huling boss ng dungeon. Sinabi ni Lin Moyo na sa hinaharap, kung pupunta siya sa mga dungeon sa hell difficulty para sa solo clearing, dapat siyang magkaroon ng mas maraming experience. Nakatanggap si Lin Moyu ng mensahe na ang isang level 15 Goblin Elite Warrior ay may 4500 na XP, inisip ni Lin Moyu na siya ay nag-level up ng halos isang beses sa loob lamang ng isang oras, batay sa kahusayan na ito, posibleng mag-clear ng ilang round at maabot ang level 19, nakita ni Lin Moyu ang level 16 na Goblin King na natutulog. Sinabi ni Lin Moyu na dapat niyang maabot ang level 12 pagkatapos patayin ito, sinabi niya sa Goblin King na oras na para magising. Nang tingnan ni Lin Mouyu ang mga stats ng Goblin King na iyon, ito ay tulad ng inaasahan ni Lin Mouyu sa huling boss. Ang lakas at konstitusyon nito ay mas mataas kaysa sa mga kalansay ni Lin Mouyu. Biglang ibinuka ng Goblin na iyon ang mga pulang mata nito at inatake si Lin Mouyu. Na-activate ang damage transfer skill ni Lin Mouyu. Ang pinsalang natamo ni Lin Mouyu ay nailipat sa isang skeleton warrior. Dalawa sa skeleton warriors ni Lin Mouyu ang namatay. Nagulat si Lin Moyu nang makitang napatay ni Goblin King ang dalawang skeleton sa isang hit. Ginamit ng Skeleton Warriors ang kanilang Rage Strike skill, tumingin si Lin Moyu sa laban. Naiintindihan na niya ngayon na ang kanyang mga katangian ay masyadong mahina. Masyadong mahina ang depensa niya laban sa konstitusyon ng libo, Ang pinsalang natamo na inilipat ay natural na sasagutin ng HP ng mga kalansay ni Lin Moyu. Sinabi ni Lin Moyu, "Mukhang ang kanyang kahinaan ay ang kanyang sarili." kailangan niyang dagdagan ang kanyang konstitusyon sa hinaharap. Ang average na stats ng Goblin King ay 2,500. Sa kabilang banda, ang average na stats ng Bronze Skeleton Warriors ay 1,700. Mukhang ang isang Skeleton Warrior ay hindi maihahambing sa boss sa palakasan, ngunit huwag kalimutan na si Lin Moyu ay may hukbo ng sila. Nang gumamit si Lin Moyu ng Skeleton Warriors, pinalibutan ng Goblin King, naisip ni Lin Moyu na kung magpapatuloy ito, Si Goblin King ay madudurog ng kanyang skeleton army. Ngunit ang Goblin King na iyon ay tumalon ng mataas sa kalangitan at ang lahat ng mga kalansay ay nahulog sa kanya, gumagamit ang Goblin King na iyon ng shockwave attack at binasag ang lupa. Nang makita ni Lin Moyu ang pag-ataking iyon, naisip niya na ang shockwave skill ay mas malakas kaysa sa Wolf King's roar. Nagsimulang gumamit ng apoy na hininga si Goblin King sa skeleton ni Lin Moyu. Dahil sa sunog, nagsimulang lumiit ang pangangatawa ng Skeleton Warriors. Sinabi ni Lin Moyu sa kanyang Skeleton Warriors na bumalik sa summoning space. Alam ni Lin Moyu na kailangan niyang kanselahin ang kakayahan ng Goblin King. Ginamit ni Lin Moyu ang Soul Flame para kontrahin ang apoy na hininga ni Goblin King. Sinunog ng Soul Flames ang katawan ni Goblin King. Si Lin Moyu ay mayroon lamang apat na pung spirit power. Alam niyang wala na siyang gaanong spirit, kaya kailangan niyang talunin ang Goblin King ngayon. Gumagamit ang Skeleton Warriors ni Lin Moyo ng Rage Strike skill at tumalon sa Goblin King gamit ang kanilang mga espada, at sa wakas, nakuha nila ang Goblin King. Nakatanggap si Lin Moyo ng mensahe na napatay na ang Goblin King, nakakuha si Lin Moyo ng 40,000 XP, at nakuha rin niya ang core ng Goblin King. Sa wakas ay naabot ni Lin Moyo ang level 12. Nagpasalamat si Lin Moyu sa Diyos na ang kanyang spirit ay napunan mula sa level pataas dahil ginamit niya ang lahat ng ito ngayon lang, sinabi ni Lin Moyu, panahon na para umalis sa dungeon. Bago umalis, sinuot ni Lin Moyu ang wisdom robe na nakuha niya matapos linisin ang dungeon, alam ni Lin Moyu na kahit na ang isang necromancer ay itinuturing na isang propesyon ng mage, ang mga skills ni Lin Moyu ay ibang iba sa isang mage, naisip ni Lin Moyu na ang core ng Goblin King na ito ay halos 10,000 dolyar. Iyon ay tungkol sa presyo ng dalawang equipment, sinabi ni Lin Moyu na ang mga gantimpala ng dungeon na ito ay medyo maganda. Pagkatapos mag-level up at mapunan muli ang kanyang spirit, maaaring ipatawag muli ni Lin Moyu ang apat na skeleton warriors, at ginawa niya yun, bumalik si Lin Moyu mula sa dungeon kasama ang isang skeleton warrior. Nagulat ang lahat ng makitang solo ni Lin Moyu ang dungeon. Habang naglalakad, naisip ni Lin Moyu na ang cooldown ng dungeon ay dalawang oras, Ngunit ang pangangaso ng mga ligaw na hayop ay nagbibigay ng napakakaunting experience. Ang pagpatay sa sampung ay hindi katumbas ng halaga sa isa sa mga halimaw sa dungeon. Hihintay na lang niyang bumukas muli ang dungeon at gagamitin ang oras na ito para magnilay at mabawi ang kanyang spirit power. Si Lin Moyu ay nakaupo sa ilalim ng puno upang magpahinga, at ang kanyang skeleton warrior ay nagbabantay sa kanya mula sa kamakailang dungeon. Inisip ni Lin Mouyu ang kanyang pinakamalaking kahinaan at naunawaan kung paano gumagana ang kanyang mga skills, iniisip ni Lin Mouyu na kung magagamit niya ng maayos ang corpse explosion, ito ay isang hindi magagapi na skills, para sa soul flame, hindi lamang nito maantala ang kakayahan ng isang kaaway, ngunit binabaliwala din nito ang depensa ng kaaway, ang isang boss sa level ng nightmare ay hindi makakalaban dito ng maayos. Makalipas ang labindalawang oras, nagising si Lin Mouyu. At ngayon ay maaari na niyang ipatawag muli ang apat na skeleton warriors, nagsimulang pumunta si Lin Moyu patungo sa dungeon, at nakita niya ang ilang tao doon, naisip niya na ang mga taong ito ay karaniwang nagtitipon sa labas ng ilang, kaya sila ay may experience, ngunit nang isipin niya ang tungkol kay Ning Yi, napakakakaiba niya. Nang pumunta si Lin Moyu sa pasukan ng dungeon, nakita niyang maraming tao ang nagkukumpulan doon. Si Lin Moyu ay nalilito, iniisip kung ano ang nangyayari. Isang lalaki ang nakikipagtalo sa Hunters of Dynasty Guild. Sinabi niya sa kanila, hindi ba masyadong hindi patas ang Dynasty Guild? Ano ang nagbibigay ng karapatan sa Dynasty Guild na pigilan sila sa pagpasok sa dungeon? Nagsimularing sumigaw ang iba pang mga player na ang dungeon ay hindi pag-aari ng Dynasty Guild, at ang pagpunta nila sa dungeon ay hindi makakaapekto sa Dynasty Guild. Sinabi ng pinuno ng koponan ng Dynasty Guild sa iba pang mga hunter na ang kanilang pinuno ng guild ay kumukumpleto ng isang gawain sa loob ng dungeon, at walang sinuman ang pinapayagan sa loob hanggang sa siya ay tapos na ang isa pang hunter na nasa harap ng team leader ng Dynasty Guild ay sumigaw na inaabuso lang ng Dynasty Guild ang kanilang kapangyarihan. Inatake ng team leader ng Dynasty Guild ang hunter na yun sa pamamagitan ng fire attack, at ang hunter na yun ay lumipad palayo doon. Nakita ng ibang mga hunter na patay na siya, at lahat sila ay natakot, na nagsasabing, paano niya napatay ang isang hunter, ang hunter ng Dynasty Guild, habang tumetawa, ay nagtanong sa iba pang mga hunter, paano kung makapatay sila ng isang walang kwentang tao, kung ang mga hunter na iyon ay may lakas ng loob, pumunta ka at maghayganti sa kanila, ang ibang mga hunter ay nagalit ngunit natakot sa parehong oras. Pagkatapos noon, pumunta si Lin Moyu doon at nagtanong sa isang hunter kung ano ang nangyayari. Nang makita ng hunter na yun si Lin Moyu, nakilala niya na si Lin Moyu ang lalaking nag-iisang naglinis ng dungeon. Sinabi ng hunter na yun kay Lin Moyu na kailangan ng Dynasty Guild ang core ng Goblin King, ngunit napakababa ng drop rate nito. Ito ay bababa lamang sa level ng Nightmare at lilito lamang ng isang beses sa loob ng isang daang araw, ngayon ay dapat na ang ikaisandaang araw mula noong huling pagbaba, kaya't sila ay gumagawa ng isang hakbang ngayon. Sa ngayon, nililinis ng guild leader ang mga halimaw sa loob at hindi pinapasok ang sinuman. Sinabi ng hunter na yon kay Lin Mo na ang gawain upang makuha ang core ng Goblin King ay talagang ginawa ng Dynasty Guild. Ngunit hanggang ngayon, walang nakagawa nito, ang core ng Goblin King ay nagkakahalaga ng hindi bababa sa 30,000 ginto, ang paglalagay ng 10,000 ginto bilang ang presyo ay marumi lang sa kanila, at isang tanga lang ang magbebenta nito sa kanila sa presyong yun. Nang pakinggan ni Lin Moyu ang sinabi ng hunter na yon, naisip niya, nagkataon lang nakuha ni Lin Moyu ang core ng Goblin King noong huling pagkakataon. Tinanong ni Lin Moyu ang hunter tungkol sa paggamit ng core, at sinabi ng hunter kay Lin Moyu na maaari itong gawing Goblin King's Ring, ang lahat ng katangian ay tumaas ng sampu, at lahat ng level ng skills ay tumaas ng isa. Magagamit ito mula sa level 15 pataas at ito ang pinakamalakas na access ori na mas mababa sa level 40. Naisip ni Lin Moyo na ito ay isang malakas na sing -sing para sa isang baguhan, ito ay tila isang overpowered access ori na magkaroon, sinabi ng Hunter na yun kay Lin Moyo na pinupuntirya ng pinuno ng guild ng Dynasty Guild ang Shijing Academy, kaya naman sobrang gusto niya yung singsing, -sing, -sing ang kanilang guild ay hindi nagkukulang ng isang alchemist at nakolekta na ang lahat ng mga materyales na kailangan. Ang kailangan lang nila ngayon ay ang core ng Goblin King. Matapos pakinggan ang hunter na yon, nagsimulang pumunta si Lin Moyu patungo sa pasokan ng dungeon, iniisip kung ano man yon. Nakaharang sila sa kanyang paraan ng pag-level up, sinubukan ng hunter na yon na pigilan si Lin Moyu, na sinasabing hindi nila kayang panindigan ang Dynasty Guild, kung gagawin nila, mamamatay sila. Inaapakan ng team leader ng Dynasty Guild ang bangkay ng patay na hunter na yon. Nang makita niyang paparating si Lin Moyu, tinanong niya si Lin Moyu kung nandito rin siya para mamatay. Galit na tiningnan ni Lin Moyu ang team leader ng Dynasty Guild at sinabihan siyang tumabi, na sinasabing hinaharangan nila ang daan ni Lin Moyu. Sinipa ng team leader ng Dynasty Guild ang patay na katawan ni hunter at tinawag si Lin Moyu. Tinanong niya si Lin Moyu kung nauntog niya ang kanyang ulo sa dingding. Kilala niya ba kung sino ang kausap niya? Muli siyang tiningnan ni Lin Moyu na galit at sinabihan siyang tumabi. Ginamit ng team leader ng Dynasty Guild ang kanyang kakayahan sa pagtatasa kay Lin Moyu at nalaman na si Lin Moyu ay isang level 12 necromancer. Sinabi ng team leader kay Lin Moyu na siya ay isang level 12 rookie na hindi nakakaintindi ng mga salita. Tinanong niya si Lin Moyu kung bakit hindi niya kayang pumatay ng mga halimaw sa labas, bakit kailangan niyang pumasok sa dungeon, Tumawang isa pang hunter ng Dynasty Guild at sinabing Necromancer. Anong klaseng propesyon 'yan? Maging si Lin Moyu ay naglalakad patungo sa hunter ng Dynasty Guild. Sinubukan ng ibang hunters na pigilan si Lin Moyu na sinasabing ang Dynasty Guild ay hindi nakikinig sa katwiran at hindi magdadalawang-isip na pumatay. Pasulong si Lin Moyu habang galit na nakatingin sa pinuno ng koponan ng Dynasty Guild. Nagulat ang team leader nang makitang hindi natatakot si Lin Moyu sa kanya. Maging ang tingin ni Lin Moyu ay nakaramdam ng kaba sa pinuno ng pangkat. Itinaas ng pinuno ng pangkat ang kanyang sandata kay Lin Moyu at sinabi sa kanya na kung gagawa pa ng isang hakbang si Lin Moyu, papatayin siya ng pinuno ng pangkat. Hindi nag-atubili si Lin Moyu at naglakad patungo sa hunter ng Dynasty Guilds, inutusan ng pinuno ng pangkat ang kanyang mga hunter na patayin si Lin Moyu, ang pangalan ng team leader ay Zhao Ji, isang level 25 mage, lumapit siya, inilagay ang kanyang harang, at hinamon si Lin Mouyu, na sinasabi na ang isang level 12 na walang katulad ni Lin Mouyu ay hindi makakabasag ng kanyang kalasag kahit na tumayo siya at hayaang tamaan siya ni Lin Mouyu. Inutusan ni Lin Mouyu ang kanyang skeleton warrior na patayin si Zhao Ji. Sinalakay ng skeleton warrior ni Lin Mouyu si Zhao Ji. Nagulat si Zhao Ji nang makitang pumutok ang kanyang harang. Naisip niya, anong klaseng summon creature ito? Bakit napakalakas nito? Ang kanyang kalasag ay dapat na makayanan ng hindi bababa sa limang pag-atake mula sa isa pang profesional na may parehong level, ngunit sa ngayon, sa karamihan, maaari lamang itong tumagal ng isang pag-atake, ginamit ng Skeleton Warrior ang kanyang Rage Strike skill, at napagtanto ni Zhao Ji na kapag tumama ang pag-ataking ito, masisira ang kanyang kalasag, at mamamatay siya. Zhaoji ang kanyang pag-atake ng Fire Repulsion Ring para itulak pabalik ang Skeleton Warrior ni Lin Moyu, umatras si Zhaoji at hiniling sa kanyang pangkat na hunters na salakain si Lin Moyu, inatake ng isang night ang Skeleton Warrior ni Lin Moyu at sumigaw na sisirain niya ang lahat ng kasuklam-suklam na tawag ni Moyu. Ngunit ang Skeleton Warrior ni Lin Moyu ay umatras at itinapon siya sa kalangitan na iniwan ng night na nabigla sa hindi inaasahang lakas. Tumalon muli ang skeleton warrior ni Lin Moyu patungo kay Ji. sinabi ni Ji sa kanyang mga mamamana na patayin ang summoner, si Lin Moyu, na sinasabi na kung papatayin nila si Lin Moyu, mawawala ang mga tawag na ito, tinutukan ng mga mamamana ng Dynasty Guild si Lin Moyu at sinabing dahil ng ahas si Lin Moyu na haminin ng Dynasty Guild, dapat siyang maging handa na mamatay. Binaril nila si Lin Moyu. Ngunit binalaan ng isa pang hunter si Lin Moyu na mag-ingat at umiwas. Nagpatawag si Lin Moyu ng dalawa pang skeleton warriors upang ipagtanggol ang sarili mula sa mga arrow. Pareho sa mga mamamanan ayon ay nagulat ng makita ang mga karagdagang reinforcements. Nagulat din si Zhaoji nang malaman na si Lin Moyu ay maaaring magpatawag ng higit sa isang skeleton warrior hiniling niya sa iba pa niyang hunter na bilhan siya ng ilang oras habang ginagamit niya ang kanyang Fire Serpent Dance skill para atakihin si Lin Moyu. Ang Fire Serpent Dance ay ang eksklusibong skills ng isang level 20 mage, at isa lamang sa tatlong mage ang matututo nito. Ito ang pinakamalakas na kakayahan sa pag-atake ng isang level 20 mage, at inakala ng ibang hunters na si Lin Moyu ay nasa problema. May apoy sa paligid ni Lin Moyu habang nakangiti si Zhao Ji, iniisip na patay na si Lin Moyu ngayon, Gayon pa sa pagkabigla ni Jiaoji, marami pa ring skeleton warriors ang natitira na lumampas sa bilang ng mga miyembro ng Dynasty Guild. Lahat ng skeleton warriors ay papunta sa hunter ng Dynasty Guilds. Sinabihan ni Jiaoji ang kanyang mga hunter na gumamit ng formation attack na nagpapataas ng lakas, lixi, spirit at bilis ng bawat hunter ng Dynasty Guild. Gumiti Jiaoji. Iniisip na ang kanilang guild ay batak at marunong magtulungan, ang Dynasty Guild ay hindi matatalo ngunit sinabi ni Lin Moyu sa iba pang normal na hunter na umatras, at pagkatapos ay ipinatawag niya ang Soul Flame sa kanyang kamay at inatake ang Archer ng Dynasty Guild, ang katawan ng Archer ay sinunog sa asul na apoy, sinabihan ni Zhao ang kanyang healer na pagalingin ang Archer na iyon, ngunit nagulat sila, namatay ang Archer kahit na pinagaling siya ng healer. Nagulat ang healer at si Zhaoji nang makita yun. Tumingin si Zhaoji sa direksyon ni Lin Moyu at nakita ang isang hukbo ng skeleton warriors na papalapit sa Dynasty Guild. Naisip niya, talaga bang mabubura ng isang tao ang kanilang guild. Inutusan ni Lin Moyu ang kanyang skeleton warriors na sama-samang salakayin si Zhaoji. Ginamit ng tank ng Dynasty Guild ang kanyang Shield at ginamit ng skeleton warriors ang kanilang Rage Strike skill para umatake. Sinabi ng tangke kay Zhao Ji na hindi na siya makakapit, hiniling ni Zhao Ji sa iba pa niyang mga hunter na tulungan siya at tinanong kung nasaan ang mga suporta at pagpapala. Nasira ang kalasag ng tangke, at isa pang gumagamit ng kalasag ang natama ng soul flame, na nagresulta sa pareho silang namamatay sa pag-ataking yun. Nang makita ni Zhao Ji na isa-isang namamatay ang kanyang mga hunter, na pagtanto niya na tapos na ito, at ang kanilang pormasayon ay naghiwa-hiwalay, nagsimulang tumakbo si Zhao Ji, masyadong natakot dahil, para sa kanya, si Lin Mouyu ay hindi tao. Ngunit nauna si Lin Mouyu kasama ang kanyang skeleton warrior at sinabi kay Zhao Ji na wala ng takasan. Hinampas ng skeleton warrior si Zhao Ji ng kanyang mahabang espada, at lumipad si Zhao Ji, ginamit ni Lin Mouyu ang corpse explosion skill, na isip niya na pagkatapos na mapahusay ng kanyang talento, bukod sa pagtaas ng radius, ang pinsala sa mga kalaban ay tumaas sa isandaang porsyento ng HP ng kalaban, ang mga kabalyero ay may isa sa mga pinakamahusay na HP sa mga profesyon. Kaya kung ang pinsala ay isang daang porsyento ng kanilang HP, dapat na walang sinumang nabubuhay. May apoy sa lahat ng dako at isang hunter ng Dynasty Guild ang tumakbo patungo kay Jiaoji na susunog ang kanyang katawan. Masyadong natakot si Jiaoji na makita ang kanyang hunter na namamatay sa harap ng kanyang mga mata. Lumabas si Lin Mouyu mula sa apoy, nilinis ang dugo sa kanyang mukha at naglakad patungo sa pasukan ng dungeon, ngunit bago pumasok sa dungeon, ginamit ni Lin Moyu ang corpse explosion para patayin ang bawat miyembro ng Dynasty Guild, ang ibang mga hunter ay nabigla nang makita yun wala na talagang natira kahit ang bangkay nila, ito ay isang ganap na massacre. Alam ng lahat na hindi ito pababayaan ng Dynasty Guild, na pagtanto ng mga hunter na sa personalidad ng Dynasty Guild, tiyak na sasaluhin at papatayin sila ng isa-isa, naisip ng ilang hunters, bakit hindi pa umalis ngayon, ang mga miyembro ng guild ay patay na ngayon, gayon pa man, walang makakahanap sa kanila. Makalipas ang kalahating oras, lumabas sa dungeon ang pinuno ng guild ng Dynasty Guild, ngunit hindi siya masaya dahil hindi pa rin niya makuha ang core ng Goblin King. Gayon pa man, walang tao sa harap ng dungeon, nagulat siya at nagtaka kung saan nagpunta si Zhao at ang iba pa. Sinabihan niya ang isa pang hunter na magpadala ng mensahe, at kung malapit sila. Tiyak na sesegat sila, naisip ng pinuno ng guild na tiyak na may mali, kung isa sa alang-alang ang kakayahan ni Jouji, sila dapat ang pinakamalakas sa lugar na ito, kaya may posibilidad pa ba na siya ay napatay, kung may labanan dito, bakit walang bakas, sinabi niya sa iba pa niyang hunter na maaaring mapanganib doon, at umalis muna sila. Makalipas ang isang oras, sa loob ng dungeon, si Lin Moyu ay nakikipaglaban sa boss, ang Goblin King. Nakatanggap si Lin Moyu ng system message na ang Goblin King ay napatay at nakakuha siya ng 40,000 experience points, nakakuha rin si Lin Moyu ng bronze level na armas, ang magic book ng Goblin King, at isang low level na monster core. Naisip ni Lin Moyu na ang core ng the Goblin King ay hindi na muling binitawan ng boss at maghihintay siya hanggang sa makarating siya sa Xiaying Academy at makahanap ng alchemist bago gawin ang singsing ng the Goblin King. Binabasa ni Lin Moyu ang magic book ng Goblin King at naisip na ito ay lubos na kapakipakinabang para sa Soul Flame and Corpse Explosion, ngunit walang silbi para sa Skeleton Warriors. Aalis na sana siya sa dungeon, ngunit bigla siyang nakatanggap ng mensahe na ang kanyang Necromancer ay umabot na sa level 13. Napagtanto ni Lin Moyu na ang mga XP ay nagsisimula ng maging mahirap na ipunin, at hindi siya aabot sa level 14 sa kanyang susunod na pagpunta sa dungeon, kung gusto niyang maabot ang level 15, kakailanganin niyang gawin itong dungeon ng tatlong beses, kung isa sa alang-alang ang oras, maaari niyang gawin ang dungeon ng higit pang limang beses at maabot ang level 16, medyo mas mababa ito kaysa sa gusto niya, ngunit sapat na ito para makapasok siya sa Shiyajing Academy. Sinabi ni Lin Moyu sa sistema ng dungeon na ay teleport siya sa labas, at nang lumabas siya, nakita niyang nakaalis na ang lahat, naisip niya na ang pag-alis ay ang pinakamahusay na pagpipilian para sa kanila, akala niya ay nasa cooldown na naman ang dungeon, at dadaan na naman siya bukas. Kinabukasan, pumunta rin si Sia Shuwei sa kaparehong dungeon ng Saihai Mine kung saan nangangaso si Lin Moyu. Sa wakas ay naabot na niya ang level 10 at dumating upang hamenin ang dungeon. Nagulat siya nang makita si Lin Moyu kasama ang kanyang skeleton warriors. Alam niyang siya lang sa lugar na ito ang maaaring magpatawag ng mga ganoong uri ng skeleton warriors, ngunit mas nabigla siya nang makita itong nag-iisa. Mahirap para kay Sia Shuwei na maniwala na kaya na ni Lin Moyo na mag-alis ng mga dungeon ng mag-isa. Naisip niya na siya rin ay isang rare na elemental mage, at magiging madali para sa kanya na makahanap ng isang partido, sinabi ni Sia Shuwei na hindi siya magpapatalo kay Lin Moyo. Makalipas ang 45 minuto, sa loob ng dungeon, tumayo si Lin Moyu sa harap ng natutulog na Goblin King. Pagkatapos mag-level up at gumamit ng meditation para mabawi ang kanyang spirit, ang skeleton army ni Lin Moyu ay 72 na ngayon. Ginamit niya ang Soul Flame skill para gisingin ang Goblin King at muling pinatay, nakuha ang longbow ng Goblin King, nagalit ang Goblin King matapos na patayin ni Lin Moyu, ngunit sinabi niya sa Goblin King na huwag masyadong malungkot, sinabi niya na aalis siya pagkatapos ng ilang beses, at ang pagpatay niya ay mas mabilis at hindi gaanong pahirap para sa Goblin King. Sinabi ni Lin Moyu sa Goblin King na ayaw niyang patayin siya, ngunit wala siyang pagpipilian dahil kailangan niyang mag-level up. Level 13 na siya ngayon sa 80%, makalipas ang labindalawang oras, bumalik muli si Lin Moyu na may malademonyong ngiti at sinabihan ang Goblin King na huwag matakot. Tatlong beses pa lang siyang babalik, muli niyang pinatay ang Goblin King at nakuha ang setro ng Goblin King, si Lin Moyu ay nasa level 14 na ngayon sa anim 60%, naupo siya sa labas ng dungeon at naisip na mayroon na siyang 76 na skeleton warriors at ang kanyang mga katangian ay tumaas sa 2,300, sayang at hindi niya mapataas ang kakayahan ng kanyang skeleton warriors. Biglang may tumawag sa kanya, si Sia Shuwei na kalalabas lang mula sa dungeon, nababalot ng slime. Tinanong niya si Lin Moyu tungkol sa kanyang level, at sinabi nito sa kanya na siya ay level 14. Nagulat si Sia Shuwei nang malaman na si Lin Moyu ay umabot na sa level 14. Tinanong niya siya kung paano siya naging mabilis, dahil siya ay level 11 pa lamang, naisip na ang kanyang partido ay naubos na pagkatapos ng dalawang beses na linisin ang dungeon, at bahagya pa lamang silang umabot sa level 11, binanggit ni Sia Shuwei na kahit na kaya ni Lin Moyu na linisin ang dungeon ang kanyang level ay hindi dapat tumaas ng ganoon kabilis, hindi niya maintindihan kung bakit lumalaki ang pagkakaiba ng kanilang mga level. S. Bumalik hiya Shui pagkatapos sabihin kay Lin Moyu na hindi siya magpapatalo sa kanya, nagulat si Lin Moyu, sa pag-aakalang kalalabas lang niya, at nagtaka kung bakit naghahanap siya ng ibang party na makapasok muli, naisip niyang may mga cooldown siya. Makalipas ang isang oras, nang lumabas muli si Sia Shui, nadatnan niya si Lin Moyu doon, sumigaw siya na siya ay isang level 11 elemental mage na naghahanap ng party, tumingin si Lin Moyu sa kanya at naisip na siya ay masyadong mapagkumpetensya at hindi siya makahanap ng pagkakataong magtanong sa kanya tungkol sa mga cooldown. Muling lumabas ng dungeon si Sia Shuwei pagod na pagod, sinabi niya na hindi siya matatalo kay Lin Moyu. Sinubukan siyang tanungin ni Lin Moyu, ngunit biglang may sumigaw na gusto nilang linisin ang dungeon ng Saihai, at wala silang isang mage, sumama sa kanila si Sia Shuwei. Sinabi sa kanila na siya ay isang level 11 elemental mage. Makalipas ang kalahating oras, lumabas muli si Sia Shuwei. Sa pagkakataong ito ay mas pagod na pagod, sinabi niya kay Lin Moyu na sa wakas ay level 12 na siya at malapit na siyang maabutan. Tinanong siya ni Lin Moyu kung pagod na ba siya, at sinabi ni Sia Shuwei na halatang halata naman, ayaw niyang gumalaw kahit isang daliri. Tinanong siya ni Lin Moyu kung bakit niya ito ginagawa noon, at nagalit si Sia Shuwei. Tinanong si Lin Moyu kung may mukha pa ba siyang tanungin iyon pagkatapos niyang matabiunan ng maraming taon, determinado siyang lampasan siya sa pagkakataong ito, tinakpan ni Lin Moyu ang kanyang mukha, na pagtanto na kung alam niya ito ng mas maaga, ibibigay niya sa kanya ang unang lugar. Sinabi ni Xia Shuwei na ito ay hindi lamang tungkol doon, gusto din niyang makapasok sa Shia Jing Academy. Naisip ni Lin Moyu na ang isa ay dapat nasa level 15 man lang para kumuha ng pagsusulit para sa Shia Jing Academy at level 16 para mas secure, sa bilis ni Xia, ang pagpunta sa level 15 ay magiging napakahirap. Iminungkahi ni Lin Moyu na dapat niyang alisin ang nightmare na level, dahil mas mabilis siyang mag-level up sa ganoong paraan, tinanong ni Xia Shuwei kung nagbibiru siya, na binanggit na mahirap sumali sa mga elite party dahil naghahanap lang sila ng mga level 16 at 17 na propesyonal, at level 12 pa lang siya, kaya walang may gusto sa kanya, kaya naman ang normal lang ang maklear niya. Hindi dapat maging problema para kay Sia Shuwei na maabot ang level 14, at kung siya ay magsisikap, ang makarating sa level 15 ay hindi imposible. seryoso si Lin Mouyu at tinanong si Sia Shuwei kung paano niya nababaliwala ang mga oras ng cooldown ng dungeon. Nagulat si Sia Shuwei at tinanong si Lin Mouyu kung hindi niya alam, tinutukso siya nito at sinabing mayroon siyang hindi alam sinabi niya sa kanya na kung sasabihin niyang please, sasabihin niya sa kanya. Si Lin Moyu ay nakatingin lang sa kanya nang walang sinasabi, tinawag ni Sia Shuwei na tulala si Lin Moyu at sinabing hindi siya marunong makipaglaro, bibigyan niya siya ng device, isang cooldown item, na nagbibigay daan sa kanya na i-reset ang cooldown ng dungeon, ito ay isang beginner level cooldown talisman na maaaring magamit ng pitong beses pa. Hindi makapaniwala si Lin Moyu na may ganito. At tinanong niya si Sia Shuwei kung mahal ito. Sinabi sa kanya ni Sia Shuwei na dapat ay medyo mahal ito, dahil medyo malungkot ang kanyang ama nang ipasa ito sa kanya. Iniisip ni Lin Moyo na kung mahal ito para kay Sia Shuwei, hindi niya magagamit ang talisman na ito, nag-aalala si Sia Shuwei na kailangan niyang gamitin ang lahat ng pitong pagkakataon sa loob ng dalawang araw, kasama ang sarili niyang mga cooldown, kailangan niyang linisin ang dungeon ng hindi bababa sa siyam na beses bago siya makarating sa level 15, at siya ay pagod na pagod. Pagkatapos ay iminungkahi ni Lin Moyo na maaari siyang makipag-party sa kanya, kaya wala na siyang gagawin at maabot niya ang level 15, naisip ni Xia Shuwei na ang lalaking ito ay makakapag-alis ng dungeon ng mag-isa, at mas maraming experience kung dalawang tao ang maglilinis dito. Iniisip din niya na kung susundin niya ito, hindi siya makakarating sa mas mataas na level kaysa sa kanya, ngunit pumayag siya at tinanggap ang alok ni Lin Moyo sinabihan ni Lin Mouyu si Sia Shuwei na magpahinga ngayon, at magsisimula na sila sa loob ng dalawang oras, sumang-ayon si Sia Shuwei at sinabing matutulog siya. Makalipas ang dalawang oras, pareho silang nakatayo sa harap ng dungeon, naklik ni Lin Mouyu ang baguhan na level ng cooldown na talisman at pinili ang level ng nightmare, pareho silang nagsimulang mag-teleport sa dungeon. Sa loob ng safe zone ng dungeon, nakita ni Sia Shuwei ang mga halimaw at nagulat siya. Napagtanto niya na ang mga katangian ng mga halimaw ay napakataas, ito ay malinaw na ang level ng nightmare, tinanong niya si Lin Moyu kung maling level ang napili niya bago umalis sa safe zone, sinabihan ni Lin Moyu si Sia Shuwei na Dom ikit sa kanya. Tinanong ni Sia Shuwei si Lin Moyu kung siya ay nababaliw na at, sinabing mamamatay sila, dumb ikit siya kay Lin Moyu. Ngunit iniisip niya na tiyak na pagtatawanan siya nito kapag tumakas siya ngayon, Dinala siya ni Lin Moyu sa paglalakad ng mas mabilis at tinanong siya kung natatakot siya, galit na sigaw ni Xia Shuwei kay Lin Moyu. Sinabi ni Xia Shuwei na ang mga skeleton warrior ni Lin Moyu ay hindi umaatake sa mga halimaw at tinanong siya kung bakit hindi niya sila inaatake. Nagulat siya na ang mga halimaw ay hindi nagdudulot ng anumang pinsala sa kanyang mga kalansay, pinangunahan ni Lin Moyu ang mga halimaw patungo sa isang lagusan, at nang pumasok si Xia Shuwei sa loob, Nagulat siya nang makita ang Wolf King doon. Napagtanto niya na ito ay ang Wolf King sa level ng Nightmare, dalawang beses na mas malaki kaysa sa normal. Ang mga skeleton warrior ni Lin Mouyu ay naghagis ng isang goblin sa kalangitan, at ginamit niya ang kanyang husay sa corpse explosion upang agad silang patayin, agad na tumaas ng 30% ang experience ni Xia Shuwei, na mangha siya nang makitang sabay-sabay na namamatay ang lahat ng halimaw sa isang pag-atake ni Lin Mouyu, Iniisip niya kung kaya niyang linisin ang dungeon ng ganito, at laking gulat niya na ang Wolf King ay namatay ng napakabilis. Tinanong ni Sia Shuwei si Lin Mouyu kung tinatalo ba niya ang mga dungeon sa level ng Nightmare noon pa, kinukumpirma ni Lin Moyu na solo niyang nililinis ang mga ito mula noong level 10, na si Sia Shuwei na wala pang 10 minuto mula nang pumasok sila sa dungeon, at kaharap na nila ang panghuling boss. Nang makita ni Sia Shuwei ang Goblin King, Sinabi niya na ang kanyang mga nakaraang partido ay nangangailangan ng hindi bababa sa isang oras bago sila makarating sa dulo. Ginagamit ni Lin Mouyu ang kanyang Soul Flame skill para patayin muli ang Goblin King, at nagulat si Sia Shuwei na ang huling boss ay napatay din sa isang hit. Biglang nakatanggap si Lin moyu ng mensahe na nag-level up na siya, at isa na siyang level 15 necromancer. Si Sia Shuwei ay nasa level 12 pa rin, at ang pagkakaiba sa pagitan ng kanilang mga level ay lumalaki. Matapos patayin ang Goblin King, nakuha ni Sia Shuwei ang isang bronze level na Goblin King's Long Sword, at nalungkot siya na hindi ito isang staff. Inihagis ni Lin Moyu ang staff ng Goblin King kay Sia Shuwei, at hinawakan niya ito. Tinatanong niya kung bakit ayaw niyang gamitin ito. Ipinakita ni Lin Moyu kay Sia Shuwei ang magic book ng Goblin King at sinabi sa kanya na mayroon siya nito at hindi rin niya gusto ang mga scepter. Hindi pa nakita ni Sia Shuwei si Lin Mouyu na naglabas ng magic book noon, at naisip niya na baka ito ay masyadong maliit na bagay para magamit niya. Pumunta si Lin Mouyu sa bangkay ng Goblin King at naisip na ang pagtitipon ng mga halimaw at paggamit ng corpse explosion ay ang mas mabilis na paraan. Ipinatong niya ang kanyang kamay sa bangkay ng Goblin King at humingi ng paumanhin sa kanya. Sinabi na kailangan niyang mamatay pa ng limang beses. Tinanong ni Xia Shuwei si Lin Mouyu kung bakit niya kinakausap ang boss dahil hindi ito maintindihan. Sinabi ni Lin Mouyu kay Xia Shuwei na gusto lang niyang sabihin ito, at hindi mahalaga kung maiintindihan siya nito o hindi. Sa paglabas nila sa dungeon, muling ginamit ni Lin Mouyu ang cooldown na talisman, at nililinis nila ang dungeon sa pangalawang pagkakataon. Ginagawa nila ito ng tatlong beses at umabot sa level 14, masaya si Sia Shuwei at sinabing mayroon pa silang isa't kalahating araw bago ang malaking pagsusulit, kaya maari pa nilang linisin ang dungeon ng dalawang beses, kung maabot niya ang level 15, magiging madali ang pagpasa sa pagsusulit, tinawag niyang tulala si Lin Moyu ngunit tinanong niya kung mag-level up din siya muli, kinukumpirma ito ni Lin Moyu. Sinabi ni Sia Shuwei na subukan ni Lin Moyu na maging kampyon. Dahil makakakuha siya ng maraming puntos para sa pagiging kampyon, nalubhang kapaki-pakinabang sa Shijing Academy. Bukod dito, ang pinakamahalagang bagay ay magkakaroon siya ng pagkakataong makapasok sa Creation Seminary. Tinanong ni Lin Moyu kung ano ang Creation Seminary. Ipinaliwanag ni Xia Shuwei na narinig niya mula sa kanyang ama na ang Creation Seminary ay ang pinakamahusay sa pinakamahusay sa kanilang bansa. Kung ang Xiaying Academy ay puno ng mga mahuhusay na elite kung gayon ang Creation Seminary ay puno ng mga mahuhusay na individual sa tuktok ng elite na ito. Narinig niya na si Senior Suchian ay nakapasok dito, at siya lang ang taga Shihai City, naniniwala si Sia Shuwei na si Lin Moyu ay may pagkakataon na maging pangalawa kung siya ay makapasok, at sinabi niya si Principal Lu ay mapapangiti kahit na sa kanyang panaginip, sa palagay niya, ang paraan ng paglilinis ni Lin Moyu ay hindi pa nakikita noon at lubos na hindi pa niya nakikita, kung kahit siya ay hindi makapasok sa seminaryo, sino pa ang makakapasok? Iniisip ni Lin Moyu na dahil nasa Shia Jing Academy ang kanyang kapatid na babae, dapat din siyang ipasok sa loob. Kung may pagkakataon para sa Creation Seminary, susubukan niya ito. Napansin ni Sia Shuwei ang kaibigan ni Lin Moyu, si Yang Lin, na isang level 11 knight. Sinabi niya na si Yang Lin ay nasa level 11 na, ngunit sa kasamaang palad, siya ay isang kabalyero, at ang kanyang level sa ngayon ay hindi sapat upang tangke ang mga kaaway, ang isang normal na level ng partido ay mangangailangan ilangan ng hindi bababa sa isang level 13 knight, at walang sino man ang nagpapahintulot sa kanya na sumali sa kanilang partido, sinabi ni Lin Mouyu kay Sia Shuwei na isama si Yang Lin, at pumayag si Sia Shuwei. Sa harap ng Shehai Mining Dungeon, nagulat si Yang Lin nang makitang magkasama si na Lin Mouyu at Sia. Ngumiti si Yang Lin at tinanong sila kung nagde-date sila. Nagalit si Sia at binalaan si Yang Lin na tumahimik o patahimikin niya ito ng pilit. Tumawa si Yang Lin, sinabing nagbibiru lamang siya at hiniling na huwag siyang pansinin. Sinabi ni Lin Moyu kay Yang Lin na huwag nang maghanap ng party at sumama sa kanila kapag natapos na ang kanilang mga cooldown. down. Tiyak na tutulungan siya ng mga ito na maabot ang level 12 bago ang pagsusulit. Naging emosyonal si Yang Lin nang marinig ito, nagpahayag siya ng pasasalamat, na tinawag silang dalawa na kanyang tagapagligtas. Nabanggit niya na ang akademya na gusto niyang pasukin ay nangangailangan din ng level 12. Sinabi ni Shiya Shuwei kay Yang Lin na kung patuloy siyang kumilos ng ganito, hindi na siya tutulungan ng mga ito. Yumuko si Yang Lin sa harap ni Shiya Shuwei, tinitiyak sa kanya na susundin niya ang bawat utos na ito, Nangako siyang makikinig sa mga utos na ito nang walang pag-aalinlangan, kung ito ay nangangahulugan ng pagtungo sa silangan o paglalaro ng patay, labis na siya sa inasal ni Yang Lin, sinabi niya sa kanya na tumahimik, at pumayag si Yang Lin na sundin ang kanyang mga utos. Nang ipaalam ni Xia Shui kay Yang Lin na aabutin pa ng sampung oras bago ma-reset ang kanyang mga cooldown, nagpost si Yang Lin ng nakaistilong post at sinabihan silang magpahinga habang nangangaso siya ng iba pang halimaw. Binati niya si Lin moyo ng swerte, pinasaya siya, at sinasabing makukuha niya si Xia Shuwei sa madaling panahon. Nagalit si Xia Shuwei at inatake si Yang Lin gamit ang isang bowl ang apoy. Nahihiya siya ngunit sinabi na karapat dapat ito kay Yang Lin dahil siya ay sobrang nakakainis. Ipinaliwanag sa kanya ni Lin Mouyu na mahilig lang mang asar si Yang Lin, makalipas ang sampung oras, nang makita ni Yang Lin si Lin Mo Yu na pinipili ang kahirapan sa dungeon bilang nightmare, natakot siya, tinanong niya si Xia Shui kung bakit pinili nila ang nightmare na kahirapan, at sinabi niya sa kanya na huminto sa pagtatanong ng napakaraming tanong at sumunod ng tahimik, nakahinga siya ng maluwag nang makitang hindi lang siya ang may ganoong reaksyon. Lumapit si Yang Lin kay Xia Shui, at tinanong niya ito kung bakit sinusundan siya na ito ng mahigpit. Sumagot si Yang Lin na sa nightmare difficulty mamamatay siya kahit na konting atake lang. Tinanong niya siya kung hindi siya kabalyero, sa harap, kinakalaban ni Lin Moyu ang boss ng dungeon, ang Goblin King. Ginamit niya ang corpse explosion sa Goblin King, at namatay ito sa pag-atakeng iyon, laking gulat ni Yang Lin nang makita ang boss sa kahirapan sa nightmare na madaling mamatay. Isang boss na mahirap talunin ng isang partido ng sampung ay tinanggal ng ganoon lang, sinabi ni Shia shuwei kay Yang Lin na hindi na kailangang magulat, Tumalon si Yang Lin at hinawakan ang mga binti ni Lin Moyu, nakikiusap sa kanya na isama siya. Nang linisin ni Lin Moyu ang iba pang mga dungeon sa hinaharap, tinanong ni Sia Shuwei si Yang Lin kung maaari ba siyang kumilos bilang isang kabalyero at magkaroon ng konting lakas ng loon, sa halip na kumilos ng ganito. Tinanong ni Yang Lin si Sia Shuwei kung ano ang silbi ng pagiging kabalyero kapag naroon si Lin Moyu. Tinanong niya kung ano ang dapat gawin ng isang kabalyero sinabi ni Lin Mouyu kay Yang Lin na bitawan ang kanyang binti at tiniyak sa kanya na isasama niya siya sa hinaharap, pinasalamatan siya ni Yang Lin. Iniisip ni Lin Mouyu na kailangan na lang niyang kumpletuhin ang isa pang dungeon para maabot ang level 16. Aabot sa level 15 si Xia Shuwei at aabot sa level 12 si Gao Yang. Pagkatapos na ito, magaganap ang pagsusulit sa Shenxia Empire Exchange Point. Ang mga prinsipal mula sa iba't ibang paaralan ay naghihintay sa pagbabalik ng mga estudyante ng kanilang paaralan. Si Liu Yun, ang punong guru ni Lin Moyu, ay kasama ng mga punong guru mula sa ibang mga paaralan. Ang isa sa kanila ay nagsabi na ang pagsusulit ay bukas na. Iniisip kung ano ang mangyayari. Tinanong ng isa pang punong guru si Liu Yun kung narinig niya na ang dalawang henyo mula sa kanilang paaralan ay naglalayon na makapasok sa Xijing Academy kinumpirma ni Liu Yun na sinalin Mo Yu at Xia ay talagang sinusubukang pumasok sa Shiya Jing Academy. Tinalakay ng ibang mga punong guro na, batay sa mga pamantayan mula sa nakaraang taon, ang mga nasa level 15 lamang ang magkakaroon ng mas malaking pagkakataon, at ang mga nasa level 16 ay tiyak na makakapasok. Ang level 15 ay itinuturing na katanggap-tanggap, ngunit ang pag-abot sa level 16 ay medyo mahirap sa Shihai City, maliban kay Su Shenxing, tanging ang kapatid na babae ni Lin Moyu ang nakamit ang level 16, na isip ni Principal Liu Yun kung paano naging kapatid ni Lin Mohan si Lin Moyu, at si Shia ang ipinagmamalaki ng pamilyang Shia, marahil silang dalawa ay gagawa ng mga himala. Biglang nagsidatingan ang mga estudyante, ang una ay si Shu Shen, isang level 12 swordsman mula sa ibang paaralan ng Xianxia Empire. Natuwa ang kanyang punong guro Binanggit siya bilang isa sa mga talento sa kanyang paaralan. Ang sumunod na estudyante ay si Wan Ming, isang level 13 Eagle Eye Archer mula sa ibang paaralan. Tinuya ng punong guro ni Wan Ming ang punong guro ni Xu na binibigyang diin na mas mataas si Wan Ming kaysa kay Xu Shen. Ipinagtanggol ng punong guro ni Xu ang kanyang mag-aaral na sinasabi na ang mga level ay hindi tumutukoy sa lahat. Ang pinakamahalaga ay ang kanilang pagganap sa pagsusulit. Napagtanto ni Principal Liu Yun na ang dalawang principal na ito ay nagsisikap na magpakitang gilas, ngunit ang level ng lahat ay halos pareho. Wala pang lumabas sa itaas ng level 14, tinanong ng isang punong guro si Principal Liu Yun kung bakit hindi pa nagpapakita si Nashia Shu, Lin Moyu, at Gao Yang. Ipinaliwanag ni Liu Yun na dapat silang nandito, at tulad ng sinabi niya, silang tatlo ay sabay-sabay na dumating. Ngumiti si Liu Yun at nagpahayag ng kaluwagan na ligtas silang nakabalik. Nagtaka siya tungkol sa kanilang mga level, si Gao Yang ay nasa level 12 bilang Sword and Shield Knight, si Xia Shu ay level 15 bilang isang Elemental Mage, at pagkatapos ay dumating si Lin Moyu, na nagmumula sa isang malakas na aura sa paligid niya. Nasa level 16 siya bilang Necromancer, nagulat ang lahat nang makitang mas mataas si Lin Moyu kaysa kay Xia Shu Wei. Sinabi ng isang punong guro na si Lin Moyu at ang iba ay tiyak na naglilinis ng mga dungeon nang walang tigil ang espada at kalasag sa kamay ni Gaoyang at Setro ni Shia ay parehong sandata mula sa Goblin King, ang mga drop rate para sa mga armas na ito ay napakababa, kaya halos imposibleng makuha ang parehong mga armas mula sa parehong set, ito ay maliwanag na sila ay nagtrabaho ng husto. Sinabi ni Principal Liu Yun kay Yang Lin at sa iba pa na sumakay muna sa boss. Ibabalik niya sila sa paaralan kapag natipo na ang lahat. Masaya si Principal Liu Yun mula sa loob dahil sa pagkakataong ito ay makakabawi na siya sa mga matandang bastard na 'yon. Sinabi ng Principal na si Liu Yun kay Lin Moyu na magpahinga ng mabuti ngayong gabi dahil bukas ay magtitipon sila sa paaralan at sabay na pupunta sa lugar ng pagsusulit. Iniisip ni Lin Moyu na dahil umabot na siya sa level 16, tiwala siyang matatanggap siya sa Shijian Academy ngayong tiningnan niya ito, tiyak na masusubok niyang makuha ang unang pwesto at tunguhin ang Creation Seminary. Kinabukasan, pumunta si Lin Moyu sa lugar ng pagsusulit, ang kanyang espiritu ay ganap na nakabawi, at mayroon siyang isandaang kalansay na may mga katangian na umabot sa dalawang libot limandaan. Siya ay nasa kanyang pinakamataas na kalagayan. Ngayon, una niyang nakita siyang Lin, at pagkatapos ay nakita niya si Sia Shuwei, Tinanong ni Xia Shuwei si Lin Mouyu kung may tiwala siya, sinabi sa kanya ni Lin Mouyu na may tiwala siya, sinabi ni Xia Shuwei kay Lin Mouyu na makipagkita sa kanya sa Xia Academy. Matapos pumasa, binigyan ng Principal Liu Yun ang lahat ng isang teleportation stone at sinabihan silang basagin ito o gamitin ang kanilang espiritu dito upang may padala sa lugar ng pagsusulit. Muli niyang iginiit na unahin ang kanilang kaligtasan sa panahon ng pagsusulit. Ang buhay nila ang pinakamahalaga, ginamit ni Lin Mouyu ang teleportation stone at na-teleport sa Zhongning Provincial Exam Center kasama si Xia Shuwei at iba pa. Mayroong mahigit 10,000 katao doon, biglang nag-activate ang trial tower sa harap nila, na nag aanunsyo na dapat makinig ng mabuti ang lahat sa mga patakaran. Walang tunog o tanong ang pinapayagan, ang hindi pagsunod ay magre sa agarang diskwalifikasyon. Dalawang estudyante ang nag-usap tungkol sa kung ano ang mangyayari kung hindi nila naiintindihan ang isang bagay dahil hindi pinapayagan ang mga tanong, biglang nagningning ang katawan nila dahil nilabag nila ang rules at na disqualify, masyadong natakot si Yang Lin na makita ito at tinakpan ang kanyang bibig ng kanyang kamay, tumingin si Lin Moyu sa kanya, iniisip na si Yang Lin ay matalino. Inihayag muli ng tore ang mga patakaran, ang Trial Tower ay magbibigay ng iba't ibang pagsubok sa iba't ibang mga profesional. Ang mga pangunahing uri ng labanan ay bibigyan ng mga pagsubok sa labanan, at ang mga uri ng suporta ay bibigyan ng iba't ibang sitwasyon. Pagkatapos ay clear ang pangunahing pagsubok, ang isa ay bibigyan ng tatlong level na mapagpipilian. Ang iba't ibang level ng kahirapan ay magbubunga ng iba't ibang resulta at sa huli ay magbibigay ng iba't ibang puntos. Ang mga puntos na ito ay magiging mga resulta ng isang tao para sa pagsusulit, at magagamit nila ang mga ito sa loob ng iba't ibang akademya na kanilang pinasukan, sa mga akademya, ang mga puntos ay mas mahalaga kaysa sa mga gintong barya, ang isa ay maaring gumamit ng anumang equipment sa kamay, ngunit ang mga bagay ay hindi magagamit, at ang storage space ng lahat ay maselyohan, ang mga lumabag sa mga patakaran ay madi-disqualify. Sinabihan ang lahat ng mga estudyante na pumila na para makapasok sa tore, nakapila rin si Lin Moyu para pumasok, iniisip niya na kung ang lalawigan ng Jiangning ay mayroon ng ganito karating mga taong kumukuha ng pagsusulit, kung gayon ang bilang ng mga pagsusulit sa buong bansa ay malamang na higit sa isang milyon, napagtanto niya na ang pagsubok sa tore ay kapareho ng isang dungeon, ipapadala sila sa iba't ibang lugar ayon sa kanilang mga propesyon. Tumingin ang mga instruktor kay Lin Moyu at pinag-uusapan kung siya ba ang may bagong propesyon. Ang Shihai City ay nagulat ng isang necromancer, at sinabi nila na mula sa ibinigay na impormasyon, ito ay dapat na isang summoning type na mage, umaasa sila na ang bagong propesyon na ito ay hindi sila bibigwin. Nang pumasok si Lin Moyu sa arena, Inutusan ng isang instructor ang iba na ay classify muna siya bilang isang rare mage at magpadala ng mage type monster na dalawang level na mas mataas kaysa sa kanya, isang mage type na halimaw ang tinawag sa harap ni Lin Moyu, ito ay isang wolf orc mage, na natatakpa ng ilang uri ng liwanag, na pagtanto ni Lin Moyu na ang liwanag sa paligid ng halimaw ay hindi nagpapahintulot sa kanya na makita ang level at mga katangian na ito. Nang umabot sa zero ang countdown, ginamit ni Lin Moyu ang Soul Blaze skill sa halimaw na yon. Alam niyang hindi mahalaga kung makikita niya ang level ng halimaw o hindi. Dahil ang halimaw na yon ay napatay sa isang pag-atake lamang, may lumabas na mensahe ng system, na nagsasaad na natapos ni Lin Moyu ang kanyang pagsubok sa loob ng 0.1 segundo, nagulat ang mga instructor sa instant na pagpatay. Sa loob ng monitor room ng trial tower, dumating si Ning Zuanfeng, isa sa mga pangunahing tagasuri. Tinanong ng isang instructor si Master Ning kung bakit siya naroon. Ipinaliwanag ng examiner Ning na narinig niya ang tungkol sa isang bagong propesyon at gusto niyang makita ito para sa kanyang sarili. Ang isa pang instructor ay nagtanong tungkol sa kung ano ang gagawin dahil agad na pinatay ni Lin Moyu ang halimaw, kaya nahihirapang husgahan ang kanyang kakayahan. Iminungkahi ni Examiner Ning na kung hindi masubukan ng rare na kahirapan sa propesyon ang lakas ni Lin Mouyu, dapat niyang gawin ito ang muli ng may legendary na kahirapan sa propesyon. Nagpahayag ng pagkabahala ang instructor tungkol sa pagiging patas kay Lin Mouyu. Gayunpaman, sinabi ng Examiner Ning na ayos lang dahil ito ay isang instant na pagpatay, bibigyan nila ng isang daang marka si Lin Mouyu sa unang pagkakataon. Kung nakapasa si Lin Mouyu sa ikalawang round, Personal siyang igagawad ni Examiner Ning ng isa pang isang libong marka. Nakatanggap si Lin Moyu ng mensahe ng system na nagtuturo sa kanya na pumasok sa pangalawang pagsusulit, nakatagpo siya ng level 20 Wolf Beastman Mage. Muli, ginamit ni Lin Moyu ang Soul Blaze, at agad na namatay ang Wolf Beastman Mage, nagulat ang mga instruktor na masaksihan ang isa pang instant na pagpatay. Sinabi ng Examiner Ning na ang level ng skills ito ay katumbas ng isang legendary na klase. Nagpa siya ang examiner Ning na hindi na kailangan ng karagdagang pagsubok at inutusan si Lin Moyo na pumasok sa ikalawang round ng mga pagsusulit. Isang mensahe ng system ang nagpahayag ng pagtatapos ng unang round ng mga pagsusulit para sa mga pagsusulit sa propesyon ng labanan, sa 10,632 kalahok, 5,220 ang pumasa, ang mga resulta ay inanunsyo, Lin Moyo ang unang nirango, Nakumpleto ito sa loob ng 0.1 segundo at nakakuha ng daang puntos, pangalawa si Zuo MA na may 70 puntos, pangatlo si Xia Shuwei na may 40 puntos, at pangapat si Wang Zihao na may 10 puntos. Nang makita ang mga resulta, nagulat si Xia Shuwei, alam niyang makakamit ni Lin Moyu ang unang pwesto, ngunit ang 0.1 segundo ay masyadong hindi kapanipaniwala, anuman, determinado siyang huwag sumuko sa kanya. Nagulat din si Wang Zihao mula sa Dynasty Guild sa mga resulta, inaasahan niyang mapapasama siya sa nangungunang tatlo at naniniwala siyang ang unang pwesto ay dapat sa kanya. Nakita niyang imposible ang 0.1 segundong tagumpay ni Lin Mouyu at ipinagpalagay niyang may pagkakamali. Sa kabilang banda, si Lin Mouyu ay walang kaalam-alam tungkol sa kung gaano karating kapangyarihan ang dapat niyang ginamit. Nang makita niya ang mga resulta, iniisip niya kung masyado ba niyang nilakasan. Biglang nagsimula ang isang anunsyo na nagsisimula na ang ikalawang round para sa mga propesyon sa labanan. Ang mga pagsusulit ay maaaring pumili ng kanilang sariling kahirapan na may mga pagpipilian mula sa mga normal na halimaw na nagkakahalaga ng isang punto, nightmare na halimaw na nagkakahalaga ng tatlong puntos, hanggang sa mala ng halimaw na nagkakahalaga ng limang puntos. Nagbabala ang anunsyo na ang ikalawang round ay maaaring magdulot ng mga pinsala at pinayuhan ang mga pagsusulit na huwag pilitin ang kanilang sarili. Kung nahaharap sila sa panganib, maaari silang sumigaw ng forfeit upang tapusin ang kanilang mga pagsusulit at ang kanilang mga resulta ay itatala kung anuman. System window ay lumitaw sa harap ng lahat na humihiling sa kanila na piliin ang kanilang kahirapan sa pagsusulit Napagtanto ni Lin Moyo na nakikipagkumpetensya sila upang makita kung sino ang makakapatay ng higit pang mga halimaw sa loob ng 30 minuto. Pinili ni Wang Zihao ang Nightmare Difficulty, ipinaliwanag na ang pagpatay sa isang halimaw na level ng impyerno ay katumbas ng pagpatay ng limang normal. Kahit na nakuha ni Lin Moyo ang unang pwesto sa unang round, naniniwala siyang hinding-hindi niya matatalo si Wang Zihao sa round na ito. Pinili rin ni Sia Shuwei ang normal na kahirapan, na nangangatwira na ang elemental mages ay hindi sanay sa malapit na labanan o mataas na kahirapan sa solong labanan. Gayunpaman, napakahusay nila sa dami, si Xu Hen, ay pinili din ang nightmare difficulty, ang isang instructor ay nagkumento sa isa pa na ang rage warrior ay itinuturing na isang malakas na klase, kahit na sa loob ng mga rare na profesyon, at si Wang Zihao ay dapat gumanap ng mahusay sa round na ito, napansin ng isa pang instructor na ang elemental mages ay maaring humarap ng marating mga kalaban mula sa malayo ngunit hindi malakas sa malapit na labanan. Si Sia Shuei na pumunta para sa normal na kahirapan ay nakita bilang isang matalinong desisyon. Tinatalakay ng mga Instructor ang pagpili ni Shushen sa Nightmare Difficulty at kung paano ang klase ng diver ay isang rare na propesyon ng klase ng assassin na napakalakas sa malapit na labanan. Ang nightmare o impierno na kahirapan ay itinuturing na mahusay na mga pagpipilian para sa divers. Gayunpaman, ang lahat ng atensyon ng mga instruktor ay na kay Lin Moyu, lahat sila ay interesado sa level ng kahirapan na pipiliin ng necromancer na si Lin Moyu, na pag-isipan ni Lin Moyu bago gumawa ng kanyang pagpili na ang round ng pagsusulit na ito ay sumubok sa kanilang patuloy na kakayahan sa pakikipaglaban, ang pagtitiyaga ng 30 minuto ay hindi simpleng gawain para sa sinumang mag-aaral, maliban marahil kay Lin Moyu, pinili niya ang malalim pier ng kahirapan. Ang lahat ng mga punong guro ay nanonood din ng mga paglilitis, sinabi nila kay Principal Liu Yun na naabot niya ang jackpot na dalawa sa nangungunang tatlong estudyante ay kanya. Kung si Lin Moyu ang naging provincial champion, nagbiro sila na si Principal Liu Yun ay halos aakyat sa langit. Sa arena ni Lin Moyu, isang elite monster, isang level 13 Wolf Beastman Warrior ang lumitaw upang labanan siya. Sinuri ni Lin Moyu ang lakas ng halimaw at naisip na ito ay masyadong mahina. Gayunpaman, ito ay may katuturan dahil ang makapangyarihang mga halimaw ay aalisin ang karamihan sa mga pagsusulit. Ipinatawag ni Lin Moyu ang kanyang level 16 skeleton warriors at inutusan silang salakayin ang halimaw, ang kanyang skeleton warriors ay madaling pinatay ang halimaw sa isang pag-atake. Napakadali ito para kay Lin Moyu at napagmasdan na lumitaw ang pangalawang halimaw limang segundo pagkatapos patayin ang una. Sa makatuwid, sapat na ang dalawang kalansay upang mahawakan ang round na ito. Nagulat ang mga instruktor, iniisip kung talagang ganito kalakas ang mga ipinatawag na halimaw ni Lin Moyu. Hindi sila nakakita ng ganoong lakas mula sa sinumang tinawag na mga nilalang ng klase ng summoner. Bukod dito, maaaring ipatawag ni Lin Moyu ang dalawa sa kanila. Nagkomento si Examiner Ning na ang bagong klasing ito ay mas malakas pa kaysa sa una niyang naisip. Itinulak ni Wang Zihao ang kanyang sarili nang hindi isinasaalang-alang ang kanyang tibay. Ngunit medyo nasa likod siya ni Sia Shuwei. Umupo si Lin Mouyu sa gilid habang ang kanyang mga skeleton warriors ay patuloy na humarap sa mga halimaw, nagulat ang mga instruktor nang makita si Lin Mouyu na nagpapahinga sa panahon ng pagsusulit, ito ang una sa kanilang kasaysayan, ang pagsusulit ay tila napakadali para sa kanya, nakita ng examiner Ning na nakakaintriga si Lin Mouyu, na napansin ang kanyang kakaibang diskarte sa pagsusulit. Sa wakas, natapos na ang ikalawang round, pagod na si Wang Zihao ngunit naniwala siya na sa pagkakataong ito, siya na ang makakauna, dahil nakapatay siya ng mahigit limampung halimaw. Idineklara ng anunsyo na natapos na ang ikalawang round ng pagsusulit, na may 5220 examines ang natitira sa inisyal na 10,632. Sa mga natitira, pitundaan at ang nasugatan o na forfeit ang natitirang 2,440 at na eksaminis ay maaaring pumili na mag-forfeit o magpatuloy sa susunod na round. Nang ihayag ang mga resulta, sinigawan sila ni Wang Zihao na magmadali at ipakita ang scoreboard. Gayon paman, nang lumabas ang mga resulta, si Lin Moyu ay muling nasa unang pwesto na may kabuo ang at limang puntos na puntos pangalawa si Zhu Omei na may 470 puntos, pangatlo si Xia Shuwei na may dalawandaan at 270 puntos, at pangapat si Wang Zihao na may dalawandaan at 265 puntos. Labis na nagulat si Wang Zihao, napabulalas na imposibleng maging napakataas ng marka ni Lin Moyu. Itinuro niya na ang monster spawn rate ay isang monster kada limang segundo, na nagre sa maximum na 12 monsters kada minuto. Sa loob ng 30 minuto, ang pinakamataas na markang makuha ay dapat na 1,800 puntos. Si Lin Moyu ay may 1605 puntos, na nagpapahiwatig na dapat ay nakapatay siya ng 300 at isa na halimaw, tinanong ni Wang Zhihao kung hindi na kailangan ni Lin Moyu ng anumang oras para patayin ang mga halimaw, Ang ibang mga punong guro ay nagkomento kay Principal Liu Yun na ang kanyang estudyante ay hindi kapanipaniwalang walang makapangyarihan. Napansin nila na ang napakatalino na si Suk Shin noong nakalipas na mga taon ay nakakuha ng ang puntos sa round na ito, habang si Lin Mohan ay nakakuha ng anim na raan Nakatanggap si Lin Mo ng mensahe ng system na humihiling sa kanya na piliin ang kahirapan para sa ikatlong pagsubok na pagsusulit. Sa pagsusulit na ito, haharapin ng mga kalahok ang isang boss level monster. Para sa normal na level, 100 puntos na puntos ang igagawad, para sa level ng nightmare, 300 puntos, at para sa mala impyernong level, 500 puntos, muli, pinili ni Lin Moyu ang impyernong level, na unawaan niya na sa pagkakataong ito. Ito ay isang boss level single combat challenge na nilalayon upang subukan ang mga limitasyon ng isang individual. Ang halimaw na kaharap niya ay isang level 15 wolf beastman captain, isang boss monster. Habang tinitingnan ni Lin Moyu ang hellish level na boss, nakaramdam siya ng pagkabigo. Inaasahan niya na ang huling dalawang round ay magbibigay sa kanya ng mga tunay na challenge. Sa kabilang panig, si Wang Zihao ay nasangkot sa isang matinding pakikipaglaban sa boss na halimaw, nakikipaglaban na parang baliw. Ginamit ni Xia Shuwei ang kanyang mahika, at ginamit ni Xu Shen ang kanyang kakayahan sa assassin para labanan ang boss, Ginamit ng skeleton warrior ni Lin Mouyu ang Raid shot skill na ito para ihatid ang nakapatay na atake sa boss monster, ang mga instruktor ay muling nagulat sa isang instant na pagpatay, iniisip kung anong uri ng summon monster ang may napakagandang kakayahan. Isang instructor ang nagkomento kay examiner Ning na tila hindi pa nila nasusukat ang aktual na lakas ni Lin Moyu. Sumagot si examiner Ning na dapat nilang hintayin ang fifth round para makakuha ng mas magandang sukatan, Naniniwala siya na ang ikalimang round ay hindi mabibigo na matuklasan ang tunay na lakas ni Lin Moyu. Habang inihayag ang mga resulta ng round na ito, nakuha ni Lin Moyu ang unang pwesto na may kabuo ang 2,105 puntos, pangalawa si Zhuo Mai, pangatlo si Xia Shuwei, at pangapat si Wang Zihao, nagulat si Lin Moyu nang makita ang pangalan ni Yang Lin sa listahan. Si Yang Lin ay niraranggo sa numerong 670 at pitumpu na may 300 at dalawang puntos. Pagkatapos ay lumipat ang anunsyo upang ipahayag ang pagsisimula ng ikaapat na round ng pagsusulit. Nabanggit na ito na ang round na ito ay makabuluhang magpapataas ng parehong kahirapan at panganib, maaaring piliin ng mga mag-aaral na magpatuloy o mag-forfeit, naniniwala si Wang Zihao na ang ikaapat na round ay ang kanyang pagkakataon na umakyat, nagpatuloy ang anunsyo, na nagsasabi na sa mga kasalukuyang resulta ng mga mag-aaral, ang pagpasok sa nangungunang isandaang akademya ng imperyo ay hindi na isang isyo. Dahil walang piniling mag-forfeit, ang mga patakara ng ikaapat na round ay inihayag. Ang lahat ng mga mag-aaral ay haharap sa sampung wave ng pag-atake ng halimaw, na ang bawat wave ay naglalaman ng sampung halimaw, na may kabuo ang isandaang halimaw sa kabuuan. Ang susunod na wave ng mga halimaw ay lilito hindi alintana kung naalis na ng estudyante ang nauna, ang huling wave ay pangungunahan ng isang boss level monster, kailangang talunin ng mga estudyante ang lahat, na ang bawat halimaw ay nagbibigay ng sampung puntos, matapos ay clear ang lahat ng mga alon, ang mga marka ng mga mag-aaral ay imultiply sa kabuo ang dalawang libong puntos, sa harap ni Lin Moyu ay nakatayo ang isandaang malalakas na halimaw, handang hamenin siya. Naguusap ang mga instructor tungkol sa kung paano haharapin ni Lin Moyu ang round na ito. Naniniwala sila na ang pinakamahusay na paraan upang makitungo sa isang summoner ay alisin ang summoner mismo. Inakala nila na maaring magpanik si Lin Moyu sa pagkakataong ito. Gayunpaman, ipinahayag ng examiner Ning ang kanyang paniniwala sa isang instructor na ang round ng pagsubok na ito ay hindi pa rin maghaharap ng HBOSSN kay Lin Moyu. Sa round na ito. Tinawag ni Lin Moyu ang tatlong skeleton warriors, sa pag-aakalang sapat na sila. Habang nagsimulang patayin ng kanyang mga kalansay ang mga halimaw, sa tuwing magtatangka ang mga halimaw na ito na umatake, ginamit ni Lin Moyu ang soul blaze para mabilis na talunin sila, ang mga halimaw ay nasa kamay ni Lin Moyu, nagulat ang mga instruktor nang makita si Lin Moyu na nagpapatawag ng ikatlong skeleton, nagtataka sila kung bakit hindi niya ito ginamit kanina at piniling ipatawag ito ngayon, pinag-isipan nila kung bakit tila mas gusto niyang itago ang kanyang mga kakayahan. Si Lin Moyu, sa kabilang banda, ay natagpuan na ang pagsusulit ay walang nangyari at walang mga sorpresa, inihambing pa niya ito sa mga minahan ng Shenhai, na hindi gaanong kapanapanabik. Napanood ng mga instruktor ang laban ni Lin Moyu at ipinahayag na hindi nila ito kawili-wili. Itinuring nilang kulang sa excitement ang kanyang performance, samantala, sa isa pang screen, si Xia Shuwei ay gumagamit ng mga fire magic attack, dahil alam niya na ang mga pag-atake ng Area of Effect, AOE, ay malakas na suit ng Elemental Mages, ginagamit ni Wang Zihao ang kanyang lakas upang maalis ang mga halimaw, sa labas ng arena, isang grupo ng mga estudyante ang nagtipon doon, nag-uusap kung gaano nakakatakot ang sitwasyon, isang estudyante ang nagpahayag ng kaluwagan sa pagka-forfeit si Yang Lin ay sumali din sa eksena, na ibinalita sa ibang mga estudyante na si Lin Mo ang kanyang boss at pinupuri siya para sa kanyang hindi kapanipaniwalang kakayahan. Ikinwento niya ang panahong nagsolo si Lin Mo sa isang nightmare level dungeon, natuklasan ng ibang mga estudyante na imposible ang paniwala ng pag-iisa sa level ng nightmare na dungeon. Sa fourth round, Limang estudyante na lang ang natitira, ipinakita ni Feng Shu ang kanyang tunay na lakas bilang isang level 15 na Holy Swordsman, alam na ang huling dalawang round ay mahalaga para sa pagtaas ng mga marka, si Wong Zihao ay nagngangalit, na gumagamit ng isang skills na nagpapataas ng lakas at konstitusyon habang binabawasan ang leksi, nagtagumpay si Lin Mouyu na talunin ang huling alon ng mga halimaw, at inihayag ng isang instruktor ang pagtatapos ng ikaapat na round. Ang mga resulta ay ang mga sumusunod. Si Lin Moyu ay nakakuha ng unang pwesto na may 3605 puntos, si Zuo Mai ay pangalawa na may 2470 puntos, si Xia Shuwei ay pumangatlo na may 2270 puntos, Wang Zihao ay pangapat na may 2265 puntos, at Fang Shu ay humawak sa ikalimang pwesto na may 2200 puntos. Nagsimulang talakayin ng mga tao na limang eksaminis lamang ang nakapasa sa ikaapat na round at iniisip nila kung may tunay na makakapasa sa fifth round, kinwestyon nila ang hirap ng nalalapit na fifth round. Sa kabila ng pagod, ngumiti si Wang Zihao at sinabing ang ikalimang round ay kung saan matutukoy ang tunay na mananalo. Katulad na ito, si Sia Shui ay napagod ngunit nalulugod na mapabilang sa nangungunang limang, sa pag-aakalang walang dapat na isyu sa pagpasok sa Xiaojing Academy. Isang instructor ang nagbabala sa mga estudyante na habang lahat sila ay gustong makapasok sa Shiojing Academy, hindi sila dapat maging kampante pagkatapos maabot ang top 5. Ang ikalimang round ay maari pa ring maalis ang mga mag-aaral kung hindi sila gumanap ng maayos. Sinabi niya sa mga mag-aaral na gawin ang kanilang makakaya upang makakuha ng mga marka kung gusto nilang makapasok sa Shiajing Academy. Sinalin moyo Moyu at Shia Shuei ay naging alerto dahil iaanunsyo na ito ang mga panuntuna ng ikalimang round. Sinabi sa kanila ng isang instruktor na silang lima sa sila ay ay teleport sa isang espesyal na espasyo, ang espasyo ng kampanya. Ang espasyo ng kampanya ay patuloy na magbubunga ng lahat ng uri ng mga halimaw sa malaking bilang. Ito ay higit sa isang daan sa unang alon, at naglalaman ito ng elite class, leader class, at maging ang mga boss. Kung mas mabilis silang pumatay, mas mabilis na umusbong ang halimaw. Mas mabilis silang lumakas, kailangang ay regulate ng lahat ang kanilang ritmo ng pag-atake, bantayan ang kanilang marka. Ang espasyo ng kampanya ay nahahati sa limang magkakaibang yugto. Ang bawat yugto ay may iba't ibang marka. Ang mga examiners lang ang nakakakita ng rules para sa scores. Ni hindi alam ng examiner, pagkatapos pumasok sa campaign space, ang makikita lang ng examiner ay ang pagbabago ng student score. Kaya kung may hidden cards ang mga estudyante, dapat na nila ito ang gamitin ngayon. Ang level ng halimaw sa unang yugto ay 15, ang iskor pagkatapos ng bawat pagpatay ay 50 puntos. Ang level ng halimaw sa ikalawang yugto ay 16, ang iskor pagkatapos ng bawat pagpatay ay 100 puntos. Ang level ng halimaw sa ikatlong yugto ay labimpito ang iskor pagkatapos ng bawat pagpatay ay 200 puntos. Ang level ng halimaw sa ikaapat na yugto ay labing walo, ang iskor pagkatapos ng bawat pagpatay ay apat na ang puntos. Ang monster level ng ikalimang yugto ay labinsyam ang iskor pagkatapos ng bawat pagpatay ay walundaang puntos. Si Lin Mouyu ay na-teleport sa madilim na lugar, nararamdaman niya ang aura ng kamatayan na napuno hanggang sa labi dito. Mukhang may hindi maisip na labanan na naganap dito. Naisip niya na ito ay upang ihanda sila para sa pakiramdam ng isang tunay na labanan. Mayroong level 15 na Beastman, makikita lang ni Lin Mouyu ang level ng monster na yon. Walang nakikitang mga skills o katangian, ang Beastman na yon ay umuungal patungo sa itaas. Tumingin si Lin Moyu sa langit at naisip na ang halimaw na ito ay nagpapatawag ng kanyang mga kasama sa roar na ito. Inatake ng skeleton warrior ni Lin Moyu ang halimaw na yon. Ngunit hindi ito agad namatay, mukhang mataas ang konstitusyon na ito. Sinabi ni Lin Moyu na kung hindi ito namatay sa isang atake, dalawa ang gagawin. Pinatay ng kanyang skeleton warrior ang halimaw na yon. Ginamit ni Lin Moyu ang kanyang corpse explosion skill sa bangkay ng halimaw na yon. Nagsimulang tumaas ang marka ni Lin Moyu, na pagtanto ng guro na kumilos si Lin Moyu. Nagulat sila na tumaas ng limandaan ang score ni Lin Moyu ng sabay-sabay. Agad niyang pinatay ang sampung first face monster, na isip ni Lin Moyu na dahil aakitin ng mga halimaw ang kanyang mga kasama sa kanilang roar, ang kailangan lang niyang gawin ay maghintay dito para dumating sila napansin niyang nawawala na ang bangkay ng halimaw. Maaari lamang ito ang umiral sa paligid ng sampung segundo pagkatapos mamatay. Ipinatawag ni Lin Moyu ang siyam na skeleton warrior at nagpa siya na baguhin ang kanyang plano. Sinabi ni Lin Moyu sa kanyang siyam na kalansay na akitin ang lahat ng mga halimaw na natitira ng magkasama. Nang mapatay ng isang skeleton ang isang halimaw, ginamit ni Lin Moyu ang kanyang kakayahan sa corpse explosion dito. Nagsimulang sumabog ang bangkay ni Monster sa paligid ni Lin Moyu. Ang kabuo ang iskor ni Lin Moyu ay umabot sa limandaan at limang puntos. Lahat ay nagtataka kung ano ang ginagawa ni Lin Moyu. Wala silang makita, tumaas ang kanyang marka ng 4,500. Masyadong nabigla si Examiner Ning, iniisip, ano ang ginagawa ni Lin Moyu. Anong uri ng propesyon ang isang necromancer, nasaan ang mga limitasyon na ito? Matapos patayin ang lahat ng mga halimaw, sinabi ni Lin Moyu, "Kailangan ba nating maghintay ng isang minuto para muling mabuhay ang mga halimaw?" Biglang may umatake kay Lin Moyu gamit ang fireball mula sa itaas. Hindi man lang nagulat si Lin Moyu. Hinayaan niyang harangin ng mga kalansay ang pag-atake. Ang umatake kay Lin Moyu ay level 16 furry beastman majors. Inatake nila si Lin Moyu gamit ang fire rain magic. Nang sa wakas ay umulan ng apoy, tumingin si Lin Moyu sa kanila at sinabing, my turn. Nagpatuloy ang kwento sa labanan, inatake ng furry beastman army si Lin Moyu. Inutusan niya ang kanyang mga skeleton na atakahin ang mga beastman na yon. Nang nakapatay ng skeleton ang isang beastman, ginamit ni Lin Moyu ang kanyang corpse explosion skill sa bangkay na yon. Ang lahat ng mga beastman ay nakuha sa hanay ng pag-atake ng Corpse Explosion ni Lin Moyu at sumabog. Tumaas ng 6,000 ang score ni Lin Moyu ng sabay-sabay. Muli, pinatay niya ang halimaw ng sabay-sabay. Si Lin Moyu ay nasa 146 na puntos, nagulat ang mga instructor nang makitang may mga AOE atak si Lin Moyu, kahit na napakalakas na ng kanyang mga Summoned Monsters. Sinabi ni Examiner Ning sa kanila na ang pag-atake ng Soul Flame ni Lin Mouyu ay napakalakas din. Ang mga instruktor ay nakikipag-usap sa kanilang mga sarili, na nagsasabing kung ang klase ni Lin Mouyu ng Necromancer ay malalampasan ang mga legendary na mga klase, maaari siyang makilaban sa mga ito. Sinabi sa kanila ng isa pang instruktor na hindi pa nila masasabi yon. Ang pagiging makapangyarihan sa mababang level ay hindi nangangahulugang mananatili pareho ito nang tumaas ang level. Dapat silang mag-obserba ng kaunti pa, nang maramdaman ni Lin Mouyu na tumaas ang aura ng kamatayan, na pagtanto niyang magsisimula na ang phase 2 ng mga pagsusulit. Nakita ni Lin Mouyu na may hindi bababa sa apat na pung beastman pack na nakakalat sa paligid niya. Sa pagkakataong ito ang mga halimaw ay level 16 Furry Beastman Archers at level 16 Furry Beastman Warriors, Iniisip ni Lin Moyu na dahil tumaas ang mga level ng mga halimaw at dumb obol ang kanilang bilang, mahihirapan ang ibang mga propesyon na makapasa sa phase 2, at aabutin sila ng maraming oras, alinmang paraan. Alam ni Lin Moyu na hindi ito problema sa kanya, kaya hindi niya kailangang mag-alala. Kasabay na ito, pinag-uusapan ng mga instruktor na sa kasaysayan ng mga pagsusulit sa siyensya, mayroon lamang isang propesyon mula sa isang siglo na ang nakalipas na pumasa sa ikatlong yugto sa campaign space, ngunit sa tingin nila ay may mataas na pagkakataon si Lin Moyu. Masyado siyang overpowered, naghinala ang isang instructor na si Lin Moyu ay nakakuha ng isang talento. Nagsimulang magsalita ang lahat na kung nakuha niya ang isang talento, magandang balita yon para sa sangkatauhan, isang henyo na nakamit ang kanyang talento hindi nagtagal matapos i-unlock ang kanyang propesyon baka magising muli si Lin Moyu ng bagong talento nang sumailalim siya sa pangalawang awakening, ang mga propesyon na may talento ay napaka-rare na, at ang dalawahang talento ay isa sa isang milyon. Magiging napakaswerte kaya nila nang nakilala nila ang isa? Noong nagkalkula ang mga resulta, nauna si Lin Moyu na may 34,650 puntos, pangalawa si Shia Shuei na may at 7,270 puntos, at pangatlo si Fang Shu na may 6,200 puntos, nagulat ang mga instructor nang makita nilang pumasok si Lin Moyu sa Phase 2. Agad na napatay ni Lin Moyu ang 200 monsters. Sinabi ng isang instructor sa isa pana ni reregalo lang nila ang mga marka ni Lin Moyu. Ngayon, kung pwede lang sana, magpapadala sila sa kanya ng ilang dosenang boss. Sa kabilang banda, sa Xiajing Shenxia Empire Capital sa totoong lokasyon ng Trial Tower, isa sa tatlong Divine Towers ng Shenshia Empire, ang mga madilim na ulap ay nabubuo sa itaas ng lungsod. Ang madilim na enerhiya ay umaatake sa Trial Tower. Sinubukan ng isang dilaw na espiritwal na kamay na pigilan ito na makarating sa Trial Tower. Isang demonyong ulo ang lumitaw sa madilim na enerhiyang iyon at sinabing walang makakapigil dito. Ang dilaw na espiritwal na kamay na iyon ay gumawa ng isang espiritwal na ubod ng kapangyarihan upang pigilan ang demonyong iyon sinabi niya sa demonyo na naghahanap siya ng kamatayan, ang demonyong iyon. Habang tumetawa, ay nagsabi na siya ay isang clone lamang, kahit patayin nila ito, ang mga batang iyon sa trial tower ay hindi magiging ligtas. Hinawakan ng dilaw na espiritual na kamay na iyon ang demonyong iyon at winasak ang kanyang katawan. Ang ilang mga eksperto ay lumulutang sa paligid ng trial tower. Sinabi ng isa sa kanila na hindi niya akalain na ang mga bastard mula sa abyss ay maglalakas loob na gumawa ng palihim na pag-atake. Masyadong mabilis ang takbo ng masamang liwanag na yon. Mukhang naghanda sila, sinabi ng iba pang mga eksperto na ang kanilang layunin ay ang mga bata sa campaign space. Ang mga bastard mula sa abyss ay pumasok sa loob at ginulo ang espasyo. Ang kapangyarihan ng abyss ay nagpaparumi sa mga patakaran. Ang lupa sa loob ng tore ay kinuha mula sa abyss soil. Ito ay kapakipakinabang sa kanila. Sa mga ekspertong yun ay si Bai Yuan, ang pinakamataas na level ng eksperto sa Shensha Empire. Tinanong ni Bai Yuan ang isa pang eksperto kung gaano katagal bago ito maayos. Sinabi sa kanya ng ibang eksperto na tatagal ito ng isang oras. Sa kabilang banda, nagulat si Lin Moyu nang makitang biglang nawala ang mga halimaw. Narinig ni Lin Moyu ang yapak ng isang tao si Shia Shu Yun, nagulat siya nang makita si Lin Mo Yu. Nang makita siya ni Lin Mo Yu, nagulat siya, naisip niya, bakit nandito siya, ano ang nangyari sa campaign space, bakit maaring magkita-kita ang mga kalaho. Tinanong ni Shia Shui si Lin Mo Yu na pumapatay siya ng mga halimaw, pagkatapos ay bigla ito ang nawala. Alam mo ba kung ano ang nangyari, sinabi sa kanya ni Lin Mo Yu na hindi niya alam? Nagsimulang magkukumpulan ang lahat ng estudyante doon. Biglang lumitaw ang hologram na imahe ni Bai Yi Yuan sa kalangitan sa loob ng tore. Sinabi niya sa mga bata na siya ay si Bai Yiyuan, God Bai ang tawag sa kanya ng mga bata, pati mga instructor ay nagulat, bakit lumitaw ang God Bai? May nangyari ba sa campaign space, sinabi ni Bai sa mga estudyante na ang mga demonyo mula sa kalaliman ng mundo ay sumalakay sa campaign space, at ang kanilang target ay sila, ginagawa ni Bai ang kanyang makakaya upang ayusin ang mga patakaran tinatayang aabot sila ng isang oras. Nagulat siya sa narinig, sinabi ni Bai Ye Yuan sa mga estudyante na sa darating na oras, dapat nilang protektahan ang kanilang sarili. Hindi alam ni Bai Ye Yuan kung paano kikilos ang mga demonyo mula sa kailaliman laban sa mga estudyante, ngunit naniniwala siya na hanggat nananatiling nagkakaisa ang mga estudyante, walang magagawa sa kanila ang kapangyarihan ng abis. Para hikayatin ang mga estudyante, Sinabi sa kanila ni Bai Yuan na ang mga tao ng Shensha ay hindi matatakot na mamatay habang nakikipaglaban. Itinaas ng isa ang kanyang dalawang mahabang espada at sumigaw na hindi sila matatakot na mamatay habang nakikipaglaban, ang ibang mga estudyante ay nagsimulang sumigaw na hindi sila matatakot na mamatay habang nakikipaglaban. Alam ni Lin Mouyu na ang pinakamahinang halimaw mula sa abyss ay level 70. Kung sinabi ni God Bai na kayang labanan ng mga mag-aaral ang invading power, ibig sabihin ay hindi malakas ang kapangyarihan. Sinabi ng isang instruktor na malinaw na pinupuntirya ng abis ang pagsusulit, target nila ang mga henyo na makakasali sa fifth round, sinusubukan na ito ang putulin ang pundasyon ng siyensya, sabi naman ng isa pang instructor, kung hindi nila ito kakayanin ng maayos sa pagkakataong ito, baka taun taon silang bumalik, sinabihan sila ni Examiner Ning na huminto sa pag-uusap at sabihin sa mga tao sa labas na huwag magpanik at maniwala sa Diyos. Biglang, sa loob ng tore, isang pulang buwan ang lumitaw sa kalangitan. Ito ay ang Abyss Blood Moon, ang kapangyarihan ng Abyss ay kumikilos ngayon. Naghahanda ang mga mag-aaral sa pakikipaglaban, nasa unahan ang mga kabalyero. Sinabi nila sa Abyss Demon na kailangan niyang tapokan ang mga bangkay ng mga kabalyero kung gusto niyang patayin ang kanilang mga kasamahan. Tumawa ang demonyo ng Abyss at sinabi na inaasahan niya ito sa hinaharap ng Shensha Empire. Ngunit para sa kanya, mamamatay rin naman silang lahat. Sapat na raw ang isang oras para mapatay niya silang lahat. Sobrang kahihiyan na hindi niya matitikman ang masasarap nilang bangkay. Sa harap ng mga estudyante, lumitaw ang isang level 19 na furry beast warrior na nakorrupt ng abyss. Sinabi ng isang batang babae na mayroong limitasyon sa level sa campaign space. Ang pinakamataas na level ay labinsyam, kaya ano ang kinakatakutan nila? Napakaraming estudyante, ngunit sa kanilang pagtataka, walang isang halimaw kundi isang buong hukbo ng mga halimaw. Lahat sila ay pinahusay na elite, hinawakan ni Shia Shuwei ang kamay ni Lin Moyu. Tinanong siya kung ano ang dapat nilang gawin. Sinabi ni Lin Moyu na ito ay mahirap ngunit hindi impossible, naisip ni Lin Moyu na dahil ang mga pinahusay na elite monsters ay kapareho ng mga monsters ng Nightmare Dungeon at nagmutate sila mula sa pagkahawa ng Abyss Powers, magbibigay ba sila ng mga experience point? Tinanong ni Abyss Demon ang mga estudyante kung natatakot sila ngayon, Tinanong niya ang mga mag-aaral na dahil sinabi ni God Bai na hanggat ang mga mag-aaral ay nagtutulungan, sila ay mananalo. Ngunit ngayon ay may isang halimaw para sa bawat isa sa mga mag-aaral na haharapin, paano sila mananalo? Pinag-uusapan ng mga estudyante na hindi sila mananalo, hindi man lang may angat ni Wang Zihao ang kanyang talim, ang ilang mga estudyante na mga asasin ay nakakakuha ng impormasyon upang labanan. Nagsimulang maglakad si Lin Mouyu patungo sa mga halimaw kasama ang kanyang skeleton warriors. Tinanong siya ni Shia Shuwei kung ano ang ginagawa niya. Sinabi niya sa kanya na mabilis na bumalik dahil mayroong higit sa isandaang level labinsyam na pinahusay na elite monsters doon, sinabi ni Lin Mouyu kay Shia Shuwei na bumalik, hindi nakinig si Shia Shuwei at sinimulang sundan si Lin Mouyu, Sinabihan siya ni Lin Moyu na gawin ang anumang gusto niya dahil hindi naman talaga ito makakaapekto sa kanya kung susundin siya na ito. Nagulat ang ibang mga estudyante nang makitang mag-isa si Lin Moyu na pumunta doon. Sinuri nila ang level ni Lin Moyu at tinawag ang mga estudyante. Naguusap sila, anong uri ng profesyon ng Necromancer? Ang mga kalansay ba na yun ay kanyang mga summon? Ano ang ginagawa nila? Dapat bang makipag-away din sila sa kanya? Pagkatapos ng ilang talakayan, Nagsimulang sundan ng lahat ng estudyante si Lin Moyo. Sinabi ni Huan Ming na hindi siya natatakot sa labanan o natatakot sa kamatayan, nang makita ng demonyo ng abis na sa wakas ay may lumapit. Sinabi niya kay Lin Moyu na siya ay matapang, sayang naman kung patayin siya ngayon, kaya bakit hindi niya isaalang-alang ang pagiging alipin ng Demon King, nang huminto si Lin Moyu, Sinabihan siya ng demonyo ng abis na muling isaalang-alang ito. Sinabi niya kay Lin Moyu na magbubukas ang gate para lang sa kanya. Sinabi ni Lin Moyu na halos limampung metro ang layo na iyan ang pinakamainam na distansya para gumana ng pinakamabisa ang corpse explosion, nang huminto si Lin Moyu. Tinanong siya ng mga estudyante kung bakit siya huminto, hindi sumagot si Lin Moyu sa kanila, itinaas niya ang kanyang kamay at tinawag ang lahat ng kanyang isandaang skeleton warriors, Sinakop ng lahat ng skeleton warriors ang lahat ng espasyo sa paligid ni Lin Moyu. Nagulat ang mga estudyante nang makitang maraming skeleton warriors. Paano nagkakaroon ng napakaraming patawag si Lin Moyu? Anong uri ng propesyon ito? Nagulat si Huan Ming na masyadong mabilis ang skeleton warriors ni Lin Moyu, naisip niya na ang mga tinatawag na nila lang na ito ay mas mabilis kaysa sa kanya na ang pangunahing katangian ay Lixi, ginamit ng Skeleton Warriors ang kanilang Rage Strike skill para salakayin ang mga halimaw na yun. Ngunit buhay pa rin ang mga halimaw na yun, inatake nila pabalik ang Skeleton Warriors. Napagtanto ni Lin Moyo na ang mga halimaw na ito ay may humigit kumulang 3,000 lakas. Iniisip ni Lin Moyo na para makayanin ng mga halimaw na yun ang napakaraming pag-atake, ang kanilang konstitusyon ay malamang na higit sa 3,500. Gayunpaman, kung paano gumagana ang corpse explosion, mas mataas ang konstitusyon, mas mabuti ng mapatay ng isang skeleton warrior ang isang level 19 furry beastman warrior, nakakuha sila ng 8,000 experience points, alam ni Lin Moyu na kahit na maliit ang dami ng karanasang natamo, mas mabuti pa rin ito kaysa hindi makakuha ng karanasan, medyo marami rin sila. Tulad ng isang halimaw na namatay, ginamit ni Lin Moyu ang kanyang kakayahan sa corpse explosion. Nagkaroon ng napakalaking pagsabog sa lupa, nagulat ang ibang mga estudyante nang makita ang isang pagsabog. At pagkatapos ng isang pagsabog ng halimaw, sunod-sunod ang lahat ng mga halimaw ay sumabog. Nagulat ang mga estudyante nang makitang patay na ang lahat ng halimaw. Sabi ng isang estudyante, anong klaseng skills iyon? Paano ito napakalakas? Masyadong nabigla si Wang Zihao nang makita ang kapangyarihan ni Lin Moyu, Nagtataka si Wang Zihao, Paano napakalakas ni Lin Moyu? Bakit hindi nakuha ni Wang Zihao ang propesyon na ito, hindi ito patas? Sinabi ng demonyo sa kailaliman, imposible, imposible ito, sinabi niya kay Lin Moyu na ginalit siya ni Lin Moyu. Papatayin niya si Lin Moyu at iinumin ang dugo ni Lin Moyu at kakainin ang kanyang laman, mas maraming halimaw ang lumitaw, doon, tumawa si Abyss Demon at tinanong si Lin Moyu kung paano niya ito haharapin, mamamatay lahat ng estudyante. Nalaman ni Lin Moyu ang lokasyon kung nasaan ang Abyss Demon. Nasa Blood Moon siya. Inutusan ni Lin Moyu ang kanyang skeleton warriors na labanan ang mga halimaw at tumalon si Lin Moyu patungo sa Blood Moon kasama ang kanyang skeleton warriors upang salakayin ang Abyss Demon. Tinanong ng demonyo si Lin Moyu kung siya ay baliw, ano ang gagawin niya habang papalapit si Lin Moyu sa Abyss Demon, ginamit niya ang Soul Flame sa kanya. Nagsimulang mag-alab ang Abyss Demon dahil naroon lamang ang kanyang kaluluwa. Sumigaw siya na papatayin niya si Lin Moyu. Siguradong papatayin niya ito. Nang makita ni Lin Moyu na buhay pa ang Abyss Demon, muli niyang ginamit ang Soul Flame sa kanya. Nasasaktan ang Abyss Demon, sinabi niya, "Anong klasing skills ito? Paano na ito nagagawang sunugin ang kanyang kaluluwa?" Tinanong niya si Lin Moyu kung ano ang kanyang propesyon. Walang paraan ang isang tulad niya ay maaring umiral sa mundong ito sinabi ni Lin Mouyu sa Abyss Demon na ito ang kabayaran para sa pagsalakay. Sa kabilang banda, sa labas ng tore, naramdaman ng isang eksperto na sinusubukang kontrolin ng tower mula sa Abyss Demon na humihina ang kapangyarihan ng Abyss. Si Bai Yi Yuan ay sobrang nagagalit nang narinig niya yon. Akala niya ay patay na ang lahat ng tao sa tore, sinabi sa kanya ng isa pang eksperto na nararamdaman pa rin niya ang enerhiya ng maraming tao doon. Ang Abyss Aura lang ang humihina, dapat na nasugatan ang Demon King. Sinabi ni Bai Yuan sa ekspertong iyon na sabihin iyon ng mas maaga, siya ay nag-aalala sa kamatayan, sinabi ng ekspertong iyon kay Bai Yuan na huwag basta-basta palabasan ang kanyang aura ng hindi nag-iisip, sinabi ni Bai Yuan na ginagamit ng demonyo ng abyss ang kapangyarihan ng abyss upang guluhin ang mga patakaran ng espasyo ng labanan, kahit sila ay hindi makakapasok, kaya sino ang kayang saktan ito? Pwede ba yung mga kandidato na level 15 at labing-anim? Sa kabilang banda, sa loob ng tore, ang Abyss Demon ay sobrang galit kay Lin Moyu. Sumigaw siya na papatayin niya si Lin Moyu. Gumawa siya ng maraming malalakas na halimaw at inutusan silang patayin si Lin Moyu. Masyadong natakot ang mga estudyanting lumalaban sa mga halimaw na yon, biglang... Nakatanggap si Lin Moyo ng system message na ang kanyang corpse explosion skill ay nag-level up sa level 2, nagdudulot na ito ngayon ng mga bangkay na sumabog at nagdudulot ng 15% na pinsala sa mga kaaway sa loob ng dalawang metro. Nagulat si Lin Moyo nang makitang nag-level up ang kanyang corpse explosion. Naisip ni Lin Moyo na nang nabiyayaan ang kanyang corpse explosion skill, ang radius ng corpse explosion ay magiging 20 metro at magkakaroon ng 150% damage. Naisip niya, ito ba ay isang uri ng skills na nangangailangan ng paulit-ulit na paggamit at familiar sa pag-upgrade? O ibig sabihin ba na ito na maliban sa talent skills, nang nagpapalit ng profesyon, lahat ng mga skills na tutunan gamit ang scrolls ay kailangang ay upgrade ng ganito? Sa likod ni Lin Moyu, maraming malalakas na halimaw ang lumalapit sa kanya nang makita yun ni Lin Moyu, naisip niya na ito ay perpektong timing upang subukan ang kanyang bagong skills. Pinatay ni Lin Moyu ang lahat ng level 19 na monster gamit ang kanyang level 2 na Corpse Explosion skill. Nag-level up pa siya at naging level 17 necromancer. Nagulat din ang ibang estudyante, sino si Lin Moyu? Ginagamit niya talaga ito ang mga kakaibang halimaw para mag-level up. Nagpasalamat sila na narito siya, kung hindi, sila ay mapapahamak. Hindi makakatakas si Abyss Demon, pinapabalik niya ang kanyang mga halimaw, sinabi ng Abyss Demon kay Lin Moyu na siya, ang hari ng Abyss, ay maaalala siya pagdating niya sa Abyss, ang haring ito ay tutuperen ang kanyang mga salita. Ginamit ni Lin Moyu ang kanyang corpse explosion skill, na ginawang alikabok ang pulang buwan, matapos mapatay ang Abyss Demon, Nagsimulang bumalik sa normal ang battle space, nagulat ang lahat, nanalo ba talaga sila? Naramdaman ng eksperto na nagaayos ng tore na ang Abyss Consciousness ay naalis na. Sinabi niya kay Baiyuan na ang battle space ay ibinabalik. Nagulat si Baiyuan, tinanong niya ang ekspertong iyon tungkol sa mga estudyanteng nasa loob. Sinabi ng eksperto kay Baiyuan na ligtas at maayos ang mga bata, Walang nasawi, lalong nagulat si Bai Yuan nang marinig na ang mga estudyante ay walang nasawi, iba talaga ang kinalabasan sa inaasahan niya, gusto niyang malaman kung ano ang eksaktong nangyari sa loob ng battle space, sinabi ni Bai Yuan sa ekspertong iyon na ay teleport ang mga bata pabalik, para lamang maging ligtas, pagkatapos na ito, balikan ang nangyari sa loob ng battle space. Nag-aalala si Xia Shuwei kay Lin Mouyu, tinanong niya si Lin Mouyu kung okay lang siya, Sinabi sa kanya ni Lin Moyu na ayos lang siya. Biglang lumitaw ang hologram na imahe ni Bai Yuan sa kalangitan ng tore. Sinabi niya sa lahat na ang kapangyarihan ng abis ay nawala at ang espasyo ng labanan ay bumalik sa normal. Ang lahat ng mga mag-aaral ay ibabalik sa kanilang orihinal na site ng pagsubok at ang mga resulta ng pagsusulit ay iaanunsyo sa ibang pagkakataon. Si Shiya Yueshuai ay nag-iisip, hindi man lang nila kayang makipaglaban sa mga Orc Warrior na yon sa kabutihang palad, narito si Lin Moyu, nang nag ang lahat ng estudyante sa labas, inanunsyo na tapos na ang main combat exam. Ang lahat ng mga pagsusulit ay naghihintay para sa huling pagsusuri ng marka. Ang pangunahing resulta ng pagsusulit sa labanan ay binubuo ng mga puntos at mga pagsusuri. Ang mga nangungunang tier ay hindi lamang tungkol sa pagkakaroon ng matataas na puntos, ang mga pagsusuri ay kailangang maging mahusay din, at ang kanilang mga pagsusuri hindi tulad ng ibang mga pagsusulit, ay direktang ibinibigay ng matataas na opisyal ng Xianxia Empire. Nagtataka si Examiner Ning kung ano ang eksaktong nangyari sa loob ng battle space, ngunit mukhang inaabangan niya kung anong uri ng pagsusuri ang matatanggap ni Lin Moyu mula sa labas. Pinapanood ni Bai Yuan ang nakaraang larawan ng nangyari sa loob ng tore. Nagulat siya kay Lin Moyu, isang necromancer. Narinig na ni Bai Yuan ang klaseng ito dati. Isa ito ang bagong klase na lumabas sa lungsod ng Shanghai sa lalawigan ng Jiang Ning. Hindi niya inaasahan na babaligtarin niya ang takbo. Siya ay kahangahanga, kalmado, marunong mag-isip sa labanan. Makapangyarihang klase. Sinabi niya na ang batang ito ay mayroon ng potensyal na maging isang top-tier na eksperto. Hindi lang makapangyarihan ang klase niya, dapat ay nagising din niya ang malalakas na talento. Sinabi ng isang tagasuri na ang mga pagsusuri sa taong ito ay medyo mahirap. Tinanong siya ng isa pang tagasuri kung ano ang mahirap tungkol dito. Ang mga tumakas ay pawang duwag, mga tatakas lang sila sa battlefield. Sa hinaharap, walang maasahan sa kanila. Lahat sila ay sumang-ayon na ang pagsusuri ni Lin Moyo ay tiyak na mahusay. Yung iba naman, kailangan nilang pag-usapan, pagkatapos ng ilang talakayan, lumabas ang mga resulta. Nauna si Lin Moyo na may 34,605 at limang evaluation points, nagdagdag pa sila ng excellent na evaluation pagkatapos ng resulta ni Lin Moyo, nang makita ito ni Principal Lu Yun, tumalon siya mula sa kanyang upuan sa kaligayahan, binati ng ibang mga punong guro si Lu Yun, sinabi ng isang punong guro na ang pagbibigay kay Lu ng pinakamataas na marka sa probinsya, magyayabang pa siya sa loob ng dalawampung taon. Binati ni Shia Shuei si Lin Moyu, nakakuha talaga siya ng top score sa probinsya. Ngumiti si Lin Moyu at nagpasalamat sa kanya, masyadong nagulat si Shia Shuei nang makitang nakangiti si Lin Moyu. Sinabi ni Shia Shuei kay Lin Moyu na maganda ang hitsura niya nang ngumiti siya. Bakit hindi siya ngumingiti ng normal? Nagsimula nang dumating ang mga resulta ng iba, pangalawa si Shia Shuei na may 7,600 evaluation points, Lalong natuwa si Principal Lu Yun dahil kanya rin ang pangalawang pwesto, inggit talaga sa kanya ang ibang principal. Nasa ikatlong pwesto si Fang Shu na may 6,700 ang evaluation points. Nasa ikaapat na pwesto si Zuo May na may 6,325 at evaluation points, at sa ikalimang pwesto ay si Wang Zihao na may 6,300 evaluation points. Nakakakuha siya ng mahinang salita ay angkop sa kanyang pangalan. Si Wang Zihao ay nalilito, bakit mahina ang evaluation niya? Hindi siya, nang lumabas na ang pagsusuring ito. Kalimutan ang tungkol sa Xiajing Academy? Kahit ang top 20 higher tiers ng empire ay hindi siya tatanggapin. Nagsimula siyang sumigaw na hindi niya ito tinatanggap. Siya ay galit, bakit binigyan siya ng mahinang pagsusuri ng walang ebidensya? Sinabi niya na hindi ito makatarungan. Lumitaw ang asul na liwanag sa ibaba ng binti ni Wang Zihao, at sinabing nilabag ni Wang Zihao ang mga patakara ng lugar ng pagsusulit. Siya ay pinatalsik pagkatapos na ito, nagpatuloy ang anunsyo para sa mga propesyon ng combat class. Inihayag na ang nangungunang scorer ngayong taon sa Jiangning Province ay si Lin Mouyu, masyadong masaya siyang Lin at ang lahat ng estudyante mula sa probinsya ni Lin Moyu. Sinabi ni Yang Lin na si Lin Moyu ang kanilang pinuno dahil siya ang nangungunang scorer sa probinsya. Sinabi ng instructor na tumahimik ang lahat dahil may dumating na imperial order. Nagulat ang lahat ng marinig ang tungkol sa utos ng imperial, akala nila sapat na ang provincial top scorer title. Inanunsyo na si Lin Moyu ang naging nangungunang scorer ng pambansang pagsusulit ngayong taon. Nagulat ang buong estado nang marinig na si Lin Moyu ang national top scorer. Masyadong nabigla si Principal Lu yun, nagtanong siya sa isa pang principal kung hindi ba siya nagkamali. Narinig ba niya na si Lin Moyu ang national top scorer? Si Principal Lu yun ay nasa langit na kasama ang mga diwata, paulit-ulit niyang inuulit ang mga salitang, national top scorer, tinanong siya ng isang principal kung okay lang siya. Sinabi niya kay Principal Lu yun na huwag masyadong matuwa at alagaan ang sarili, sinabi nila sa kanya na hindi siya nagkamali sa pagkakataong ito kaya niyang ipagmalaki habang buhay. Ang lahat ng mga tao ay masyadong masaya dahil ang kanilang Jiangning Province ay gumawa ng isang pambansang nangungunang scorer. Sinabi ng isang babae na talagang kamanghamangha si Lin Moyu. Sa hinaharap, papapasukin niya ang kanyang anak sa parehong high school na pinapasukan niya. Sina Lin Moyu at Xu Zhen ay nakipagkamay at nagpasalamat sa kanya. Kung wala siya, mahihirapan sila sa pagkakataong ito. Nakipagkamay si Lin Moyu kay Xu Zhen at sinabing hindi ito problema. Sinabi ni Xu Zhen kay Lin Moyu na dahil malamang na nagpaplano si Lin Moyu na kumuha ng pagsusulit sa Xiajing Academy, dapat doon sila magkita. Ililibre daw niya ng pagkain si Lin Moyu. Pagkatapos, sinabi ni Lin Moyu na okay sa kanya, parehong nalito si na Wan Ming at Xu Zhen, nagulat sila sa maikling tugon ni Lin Moyu, Dumating si Shiya Shuwei at sinabi sa kanila na hindi gaanong nagsasalita si Lin Moyu, kaklase niya ito sa loob ng tatlong taon, at hindi pa sila nagpalitan ng higit sa sampung pangungusap sa kabuuan. Itinama siya ni Lin Moyu sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanya na ito ay dalawamput-anim na pangungusap. Napahiya si Shiya Shuwei, at parehong natatawa si na Huan Ming at Shu Zhen sa sagot niya. Pagkaraan ng ilang oras, sa bahay ni Lin Moyu. Nakaupo si Lin Moyu sa harap ng larawan ng kanyang kapatid at sinabi sa kanya na malapit na siyang makarating sa Sijing Academy, sinabi niya sa kanyang lola na siya ay naging pambansang nangungunang scorer, biglang may kumatok sa pinto, si Principal Lu Yon, habang tatanungin sana siya ni Lin Moyu kung bakit siya naririto, isa pang taong kasama ni Principal Lu Yon ang naglabas ng nakakatakot na aura kay Lin Moyu. Nagulat si Lin moyo nang maramdaman ang nakakatakot na aura, kahit ang paghinga ay nahihirapan. Agad na tinawag ni Lin Moyu ang kanyang skeleton warrior upang labanan ang tao. Ang taong kasama ni Principal Lu Yun ay si Bai Yuan. Sinabi niya kay Lin Moyu na maganda ang reaksyon niya. Binati ni Lin Moyu si Lord Bai Yuan. Nang batiin ni Lin Moyu si Lord Bai Shen, humanga siya nang makitang si Lin Moyu ay kalmado, ayos, at may mahusay na likas na reaksyon. Siya ay isang mahusay na punla, sinabi ni Bai Shen kay Lin Mouyu na pumunta siya dito sa pagkakataong ito para kausapin si Lin Mouyu tungkol sa usapin ng Xia Jing Academy. Dinala sila ni Lin Mouyu sa kanilang mga upuan, at nagbuhos siya ng tsaa para sa kanila. Hiniling ng principal na si Liu Yun kay Bai Shen na huwag pansinin ang mabuting pakikitungo ni Lin Mouyu dahil nagpunta ang kapatid ni Mouyu sa Xia Jing Academy noong nakaraang taon. Kaya siya ay namumuhay ng mag-isa, mas humanga ngayon si Bai Shen kay Lin Moyu dahil sa ganoong background ng pamilya, parehong nakapasok ang magkapatid sa Shia Jing Academy, talagang kapansin-pansin ang magkaroon ng isang henyo na tulad niya. Tiningnan ni Bai Shen ang apat na katangian ng Skeleton Warriors ni Lin Moyu na may average na 250. Tinanong niya si Lin Moyu tungkol sa kung paano niya nakamit ang tagumpay sa battle space gamit ang mga katangiang yon. Nagulat si Lin Moyo nang sabihin sa kanya ni Bai Shen na ang kanyang skeleton ay may 250 average na katangian. Napagtanto ni Lin Moyo na hindi nakikita ng iba ang mga katangiang pinalakas ng talento ng klase ng skeleton warrior, tinanong ni Bai Shen si Lin Moyo kung anong talento ang nagising niya, nagulat si Principal Lu Yun, Moyo, may talent ka ba talagang nakuha, sinabi sa kanya ni Lin Moyo ang tungkol sa kanyang talento, na amplification, Pinapalakas na ito ang lahat ng mga skills, makatwiran ang lahat ngayon na sinabi ni Lin Moyu sa kanila ang tungkol sa kanyang mga skill. Sinabi ni Bai Shen na mayroon siyang dalawang bagay na dapat pag-usapan sa pagkakataong ito. Una ay ang reward mula sa Xiajing Academy, at pangalawa ay ang dalhin si Lin Moyu sa akademya. Magkakaroon ng pagsubok kinabukasan at umaasa siyang makakasali si Lin Moyu. Nang tanungin siya ni Lin Mouyu kung anong uri ng pagsubok ito, sinabi ni Bai Shen na ito ay isang panloob na pagsubok sa loob ng Xijing Academy. Ang mga kalahok ay lahat ng kanilang mga panloob na mag-aaral. Hindi niya masasabi kay Lin moyo ang mga detalye hanggat hindi siya pumapayag na lumahok. Ang pakikilahok ay hindi sa pilitan, at ang desisyon ay nasa kanya. Ngunit ang ibig sabihin ni Bai Shen ng mga panloob na kalahok ay palihim. Tila hindi karaniwan ang nilalaman ng pagsubok, ang mga kaisipang ito ay pumapasok sa isip ni Lin Moyu nang si Bai Shen ay si Lin Moyu na nag-iisip tungkol dito, muli niyang sinabi na hindi niya may hayag ang nilalaman. Ngunit maaari niyang sabihin kay Lin Moyu na bihira ang pagkakataong ito sa pagsubok, sa orihinal, hindi sana makakasali si Lin Moyu sa pagsubok na ito, tumigil sa pag-iisip si Lin Moyu at sinabing sasali siya rito. Si Bai Shen ay may ngiti sa kanyang mukha, sinabi niya na dahil iyon ang kaso, ibibigay niya muna kay Lin Moyu ang mga pabuya. May kinuha siya mula sa kanyang subspace at sinabi na bilang national top scorer, medyo malaki ang mga reward ni Lin Moyu. Ang unang gantimpala ay isang daang libong puntos, bilang karagdagan sa marka ng pagsusulit ni Lin Moyu. Ang lahat ng mga puntos ay nasa card, narinig ni Lin Moyu na sa loob ng akademya. Ang mga puntos ay mas kapaki-pakinabang kaysa sa ginto. Ang pangalawang reward ay isang primary skill scroll at isang intermediate skill scroll. Sinabi ni Bai Shen kay Lin Mouyu na ang ikatlong item ay batay sa pagganap ni Lin Mouyu sa battle space, isang karagdagang reward para sa kanya, isang kwalifikasyon para makapasok sa Divine Summer Tower. Nang ang kwalifikasyong ito para makapasok sa tore ay napakahalaga, lalo na sa unang pagkakataon, Sinabi niya kay Lin Mouyu na siguraduhin maghanda ng mabuti bago pumunta, sinabi ni Lin Mouyu na naiintindihan niya. Alam ni Lin Mouyu na nang binibigyang diin ito ni Lord Bai Shen, tiyak na napakahalaga na ito, sinabi ni Bai Shen kay Lin Mouyu na mag-ayos ng kaunti. Dadalhin niya si Lin Mouyu sa Xia Academy pagkaraan ng ilang oras. Pumunta sina Bai Shen at Lin Moyu sa teleportation circle. Nagpaalam si Principal Liu Yun kay Lin Moyu, at sa isang kisap mata, parehong dumating sina Lin Moyu at Bai Shen sa Xia Academy, binasa ni Lin Moyu ang pangalan ng Xia Academy sa gate, sinabi ni Bai Shen kay Lin Moyu na ang tarangkahang ito ay hindi lamang isang pasukan kundi isang sandata din, kahit ang mga top tier na eksperto ay magbabayad ng malaking presyo para puwersahang makapasok, ipinakita ni Bai Shen kay Lin Moyu ang residential area kung saan siya titira mula ngayon. Sinabi ni Bai Shen na pupunta siya ngayon, sinabi niya kay Lin Mouyu na magpahinga ng mabuti. May darating na gag-abay sa kanya bukas, sinabi ni Lin moyu sige, kay Bai Shen, dahil hindi siya gaanong nagsasalita. May isa pang estudyanteng may kahel na buhok na bumati kay Lord Bai Shen. Na curious ang estudyanteng yun tungkol sa pagkakakilanlan ni Lin Mouyu. Na personal siyang tinanggap ni Lord Bai Shen, ngunit ang kanyang tono kay Lord Bai Shen ay napakalamig. Tinanong ng estudyanteng yun si Lin Moyo kung saan niya gustong manatili. Sinabi niya kay Lin Moyo na mayroon silang iba't ibang opsyon, apat na tao na kwarto, dalawang tao na kwarto, single room, dormitoryo, stand alone na villa, at villa na may practice ground. Sinabi niya kay Lin Moyo na ang iba't ibang accommodation ay may malaking pagkakaiba sa presyo. Nagbigay siya ng payo kay Lin Moyo, Sinabi na alam niyang katatapos lang ng pagsusulit ni Lin Moyu at maraming puntos, ngunit napakaraming lugar kung saan kailangan ng mga puntos, sa ibang pagkakataon, manatili na lang sa isang silid na may apat na tao sa ngayon, o maaring isang silid na may dalawang tao. Sinabi sa kanya ni Lin Moyu na gusto niya sa isang single room dormitory, naisip ni Lin Moyu na kailangan niyang mag ipon ng kaunti at pumunta sa single room dormitory. Nagulat ang batang may kahel na buhok ng marinig ang single room. Tinanong niya si Lin Moyu kung sigurado siya. Naisip niya na si Lin Moyu ay sobrang gastador, hindi nag-iipon ngayon. Ngunit pagsisisihan niya ito nang napagtanto niya kung gaano kahirap kumita ng mga puntos sa ibang pagkakataon. Pareho silang pumunta sa single room dormitory ni Lin Moyu. Sinabi ni Lin Moyu, "Ito ay isang magandang silid." Ang lalaking may kahel na buhok ay humiling kay Lin Moyu na ibigay sa kanya ang kanyang identity card. Irerehistro niya ito nang ilagay ng lalaking iyon ang card ni Lin Moyu sa machine ng pagbabayad, nakita niyang may libu-libong puntos si Lin Moyu sa kanyang card. Masyado siyang nagulat, tinanong niya si Lin Moyu kung paano siya nagkaroon ng napakaraming puntos. Sinabi sa kanya ni Lin Moyu na ito ang gantimpala mula sa pagiging pambansang nangungunang scorer, at 130,000 puntos, sinabi ng batang may kahel na buhok na hindi nakakagulat na gusto ni Lin Moyu na manatili sa isang single room dormitory, Masyadong nagulat ang bata dahil simula nang pumasok siya sa akademya, 10,000 points pa lang ang nakuha niya sa kabuuan. Wala man lang siyang fraction sa kung anong meron si Lin Moyu. Habang umaalis, sinabihan ng batang iyon si Lin Moyu na magpahinga ng mabuti, kung kailangan niya ng anuman, halika hanapin siya, at tandaan na kumuha ng equipment sa komunikasyon bukas, magiging abala kung wala ito. Nang umupo si Lin Moyu sa tabi ng bintana, may nakita siyang nagsasanay sa labas ng gabi, Naisip ni Lin Moyu na sa katunayan ito ay Xiajing Academy, lahat ay nagsusumikap, sa ganay ito ang uri ng kapaligiran. Ang pag-level up ay tiyak na magiging mas mabilis kaysa dati. Kinabukasan, nang si Lin Moyu ay nagmumuni-muni, biglang may nag-doorbell sa kanya. Nang buksan ni Lin Moyu ang pinto, nasa tapat si Ning Yi, si Lin Moyu ay nakatingin lang sa kanya. Tinanong niya siya at baka hindi niya ba siya nakikilala. Sinabi ni Lin Moyu na nakikilala niya siya. Hinawakan ni Ningyi ang kamay ni Lin Moyu. Hinihiling sa kanya na lumapit, dadalhin niya siya sa almusal at pagkatapos ay ipapakita siya sa paligid ng Shiyajing Academy. Sa cafeteria ng Shiyajing Academy, binayaran ni Lin Moyu ang pagkain. Nagulat si Ningyi, tinanong niya siya kung paano siya nagbabayad gamit ang mga puntos dahil maaari siyang gumamit ng mga barya dito. Ang mga lugar na tumatanggap ng mga barya ay tiyak na hindi gagamit ng mga puntos. Sinabi sa kanya ni Lin Moyo na wala siyang barya, mga puntos lamang. Sinabi ni Yi kay Lin Moyo na kung wala siyang barya, sabihin mo lang, marami siyang barya, huwag mag-aksaya ng mga puntos, mahirap kumita ng points, tumingin si Yi sa payment machine at sinabing, sa kabutihang palad, limang puntos lang, ngunit nang makita niyang nanalo si Lin Moyo ng 33,600 puntos, labis siyang nabigla, tinanong niya siya kung paano siya nagkaroon ng napakaraming puntos, sinabi sa kanya ni Lin Moyu ang lahat. Nang lumabas sila, sinabi ni Ning Yi kay Lin Moyu na tandaan na kahit saan siya makagamit ng mga bariya, huwag gumamit ng mga puntos. Ang mga puntos ay dapat gamitin ng matalino, kahit may points siya, sabi ni Lin Moyu, okay. Ibinigay niya sa kanya ang core ng Goblin King bilang regalo. Nang kunin ito ni Ning Yi sa kanyang kamay, mukhang napakaganda na ito. Tinanong niya siya, ito ba ang pangunahing kristal ng Goblin King? Sinabi ni Lin Mouyu. Oo, tinanong ni Ningyi si Lin Mouyu kung alam niya ang halaga na ito. Ito ang core ng 5 year Goblin King Ring. Ito ay isang boss accessory. Kung gagamitin para sa pangangalakal, ang presyo ay hindi bababa sa isang milyong mga barya. At talagang ibinibigay niya ito sa kanya, sinabi ni Lin Mouyu. Oo, naisip niya na ito ay isang mahalagang bagay. Mukhang talagang pinagsasamantalahan ng Dynasty Guild si Ningyi. Masyado siyang masaya para makuha ang core na yon. Pagkatapos, isa-isa, ipinakita ni Ning Yi kay Lin Moyu ang lahat ng lugar ng Shijing Academy. Sa opisina ng Academic Affairs, natapos ni Lin Moyu ang kanyang mga teknik sa pagpapatala. Tinanong niya si Ning Yi kung bakit wala siyang mahanap na impormasyon tungkol sa kanyang kapatid na si Lin Mohan. Nang hanapin ni Lin Moyu si Lin Mohan, may blanko ito ang impormasyon. Sinabi ni Ning Yi kay Lin Moyo na posibleng ang kanyang kapatid na babae ay nasa isang espesyal na kumpidensyal na misyon mula sa akademya, kaya hindi makuha ang impormasyon, posible rin na sumali siya sa ilang mas espesyal na kolehiyo tulad ng Divine Creation College, ang kanyang kapatid na babae ay maaaring sumali sa ilang partikular na kolehiyo, kaya huwag mag-alala, walang mangyayari, nagpasalamat si Lin Moyo sa kanyang tulong. Sinabi ni Yi na ayos lang, ngayon, pumunta tayo sa pangunahing punto. Sinabi niya kay Lin Moyo na dinala niya siya dito ngayon para maging familiar siya sa akademya, ngunit mayroon din siyang gawain. Pumasok si Ning Yi sa isang klase at tinawag ang kanyang kaklase na si Tao Tao. May dinala daw siya, ang national top scorer, isang magandang babae ang dumating upang makilala si Lin Moyo. Ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang Zhang Tao Tao, level 23 elf, knight class. Sinabi sa kanya ni Lin Moyo na siya ay isang level 17 necromancer. May isang lalaking blonde ang buhok doon, nang marinig niyang level 17 pa lang si Lin Moyo, tinanong niya kung nagbibiro sila. Sinabi niya na kahit na may dinadala si Ning Yi, hindi niya basta-basta pwedeng isama ang sinuman. Ang lalaking blonde ang buhok ay si Ling Jen, tinanong ni Ning Yi si Ling Jen kung ano ang ibig niyang sabihin doon, Sinabi niya kay Ling Jen na bantayan ang kanyang mga salita. Si Mo Yu ang national top scorer, ang ilang mga lalaki na kasama ni Ling Jen ay nagsabi na kumpara sa kanilang Hidden Dragon team, ang pagiging national top scorer ay walang ibig sabihin, sinabi ni Ling Jen na nakita niya ang mga nakaraang national top scorers, lahat sila ay basura. Nakaharap ni Ling Jen si Lin Mo Yu. Sinabi niya kay Lin Mo Yu na alam niyang si Lin Mo Yu ay ipinakilala ni Lord Shen, Ngunit hindi niya dapat isipin na magagawa niya ang lahat ng gusto niya dahil lang sa may koneksyon siya kay Lord Shen. Nagalit siya at sinabing sa Hidden Dragon Team nila, puro lakas. Mainam na isama si Lin Mouyu para sa pagsubok na ito, ngunit dapat na itikom ni Lin Mouyu ang kanyang bibig at subukang huwag gumawa ng ingay. Huwag kalad ka rin sila pababa, kung hindi, hindi siya magiging magalang kay Lin Mouyu. Nang makita siya ni Lin Mouyu, Naisip niya na kahit ang dalaga ng pamilyang Shia ay hindi kasing yabang ng lalaking ito. Tinanong siya ni Lin Moyu kung nababaliw na ba siya. Lalong nagalit si Ling Jen kay Lin Moyu, tinanong siya kung ano ang sinabi niya. Gumawa siya ng fire magic para atakahin si Lin Moyu. Si Jiang Tao Tao ay pumagit na sa kanila at gumawa ng harang, sinigawan niya si Ling Jen, Nagtatanong kung gaano siya kalakas ng loob na kumilos, sinabihan ni Ningyi si Ling Jen na huminto, sinabi ni Ling Jen kay Jiang Tao Tao na siya ay may konsiderasyon sa kanya, na paatras siya, sinabi ni Jiang Tao Tao kay Lin Mo na magkikita sila dito bukas ng alas 9, masasabi lang niya kay Lin Mo ang tungkol sa nilalaman ng pagsubok bukas, sinabi ni Lin Mo salamat. Hiniling ni Ningyi kay Lin Moyu na umalis na tayo, kailangan nilang bumili ng ilang bagay at maghanda. Si Zhang Tao Tao ay pumunta kay Ling Zhen at sinabi sa kanya na alam niyang may mga hinaing siya, ngunit huwag dalhin ang kanyang mga personal na hinaing sa paglilitis. At saka, si Lin Mouyu ay ipinakilala ni Lord Shen, sinabi sa kanya ni Ling Zhen na mayroon siyang mga hangganan. Gusto lang niyang makita kung anong uri ng tao ang pumalit sa posisyon ng kapatid ni Ling Zhen. Sinabi sa kanya ni Ling Jen na si Lin Moyu ang national top scorer, bagamat hindi ito gaanong mahalaga sa kanila, dapat ay mayroon siyang kakaibang bagay upang makamit iyon, at ang kanyang klase ay isa ring bagong ipinakilalang natatanging klase, sinabi sa kanya ni Ling Jen na kahit na may kasama siya, hindi na ito tinitiyak na kapakipakinabang ang mga ito, taun taon lumalabas ang mga bagong klase, ngunit karamihan sa mga ito ay basura, ganoon din siguro ang necromancer na ito. Lumabas sa klase sinalin Lin Moyu at Ning Yi, sinabi ni Ning Yiyi kay Lin Moyu na huwag makipag-away kay Ling Jen, Baliw lang siya, hiniling niya kay Lin Moyo na umalis na tayo. Bibili sila ng ilang hilang potion, mana potion, at communication device, nang makarating silang dalawa doon, hindi makapili si Lin Moyo. Humingi siya ng tulong kay Ning Yi sa pagbili, sinabihan siya ni Ning Yi na kumuha ng sampung red at blue potion bawat isa at isang communication device. Nang makuha ni Lin Moyo ang kanyang equipment sa komunikasyon, Natuwa si Ning Yi dahil maaari niyang abalahin si Lin Moyu anumang oras, hiniling niya kay Lin Moyu na maging kaibigan muna, idinagdag ni Lin Moyu si Ning Yi bilang kaibigan, pagkatapos magpaikot-ikot sa buong araw, iniwan ni Ning Yi si Lin Moyu sa kanyang silid at hiniling na magkita siya sa paglilitis bukas. Alam ni Lin Moyu na kailangan niyang maghanda pa para sa pagsubok na ito. Naglalabas siya ng pangunahing skill scroll at ginagamit ito. Ito ay isang tagumpay, at nakuha niya ang skill sa slow curse. Nasa level 1 na ang slow curse, sinusumpa na ito ang mga kaaway sa loob ng 50 metrong hanay, binabawasan ang kanilang bilis ng 50% na tumatagal ng 10 minuto. Pagkatapos ng talent amplification ni Lin Moyu, ang range ay umabot sa 50 metro, at ang slow ang effect ay tumaas sa 50%, ang tagal ay pinalawig din hanggang 10 minuto, ito ay isa pang kamanghamanghang skills, ang mga skills ni Lin Moyu ay maaari na ngayong yung ikategorya sa summoning, attack, at curse series, anuman ang serye, lahat sila ay mahalaga at napakalakas, inaasahan ni Lin Moyu na matuto ng iba pang serye ng skills sa hinaharap. Kinabukasan, tinawagan ni Ningyi si Lin Moyu sa kanyang equipment sa komunikasyon. Hiniling niya kay Lin Moyu na bumaba para mag-almusal, at pagkatapos ay aalis na sila. Nang pumunta si Nalin Mouyu at Ning Yi sa silid aralan, sinabi sa kanila ni Jiang Taotao Tao na pagkatapos nilang ma-teleport, huwag gumala ng walang patutunguhan. Tinawag sila ni Ling Shen, na hinihiling na huwag silang pabagalin. Sinabi ni Ning Yi kay Ling Zhen na huwag na lang silang hilahin pababa, at magiging maayos sila. Si Jiang Taotao Tao ay pagod na pagod sa kanilang laban. Sinabi niya sa kanila na anuman ang mga salungatan na mayroon sila. Harapin sila pagkatapos ng paglilitis. Huwag lamang eye drag ang koponan pababa, at lahat ay magiging maayos. Napakahalaga ng pagsubok na ito, dapat alam nilang lahat yan sa sarili nila. Hiniling ni Zhang Tao Tao sa lahat na ipakilala ang kanilang mga klase. Isang babaeng kulay kahel ang buhok ang nagpakilala bilang Miaoyu, level 20 Elf Elder. Isang malaking tao ang nagpakilala bilang si Duan Gao, level 20 Diviner. Nagpakilala si Ling Zhen bilang level 21 warlock, nagpakilala si Zhang Tao, Tao bilang isang level 23 elf knight. Sinabi ni Lin Mouyo na siya ay isang level 17 necromancer, at ipinakilala ni Ning Yi ang kanyang sarili bilang isang level 19 shadow assassin, kinuha ni Zhang Tao, Tao ang teleportation crystal at sinabi sa lahat na sa pagsubok na ito, dapat silang lahat ay magkaisa, kung hindi, huwag sisihin sa kanyang pagiging marahas, Sinabi ni Ning Yi kay Zhang Tao Tao na maging panatag, hindi sila makakaapekto sa paglilitis. Sabihin iyon ni Zhang Tao Tao, sinimula ng Shijing Academy Hidden Dragon Team ang trial teleportation. Isang magic circle ang lumitaw sa ibaba ng kanilang mga paa, at ang lahat ay nag-teleport sa harap ng Divine Shia Tower, na pula at madilim. Laking gulat ni Nalin Moyu at Ning Yi nang makita ang Shia Tower. Hindi nila alam noon na nasa langit ang Divine Shia Tower. Nang dumating ang isang maliwanag na liwanag patungo kay Lin Moyu, napagtanto niya na ang kapangyarihan ng Divine Shia Tower ay nagteleport sa kanila. Naka-teleport sila sa Mermaid Island, lahat sila ay nasa harap ng isang Mission Stone. Sinabi ni Jiang Tao Tao sa lahat na hawakan ang Mission Stone upang malaman ang tungkol sa misyon ng pagsubok na ito. Nang hawakan ni Lin Moyu ang Mission Stone, Lumitaw ang Mermaid's Tear mission sa kanyang harapan, na nagsasabi sa kanya na pumasok sa Mermaid's Tear Dungeon, talunin ang huling boss, at kunin ang bato. Ang isang pangkat na hanggang anim na tao ay maaaring makapasok sa isla na may average na level na hanggang dalawampu. Ang luha ng sirena ay bumababa lamang sa mga dungeon ng Nightmare Difficulty. Tatlong luha lang ng sirena ang tutulo, sa madaling salita. Tanging ang nangungunang tatlong kopuna na nag-clear sa dungeon ang makakakuha ng Mermaid's Tear. Ang Mermaid's Tear Dungeon ay matatagpuan sa gitna ng Mermaid Island, kaya sa huli, ito ay isang bagay na lamang ng paglilinis ng dungeon. Iniisip ni Lin Moyu kung ang Mermaid's Tear ay may ilang espesyal na katangian. Sinabi ni Jiang Tao Tao na hindi niya inaasahan na ang pagsubok na ito ay sa Mermaid Island. Tinanong ni Ninghi si Zhang Tao Tao na dahil si Zhang Tao Tao ay nasa maraming pagsubok na misyon, siya ay may karanasan. Dapat niyang sabihin sa lahat ang tungkol dito, sinabi ni Zhang Tao Tao kay Yi na ang mermaid's tear ay maaring gamitin sa paggawa ng isang napaka-espesyal na equipment, at ang mga epekto na ito ay makabuluhan. Ang Mermaid Island ay wala sa teritoryo ng Divine Xia Empire, at tatlong mermaid's tears lang ang bumabagsak bawat taon, kaya, Bukod sa kanilang Divine Shie Empire, ang ibang mga bansa ay pumupunta rin sa Mermaid Island taon-taon, mayroon silang kabuo ang sampung mga koponan sa Hidden Dragon Academy, ang kanilang koponan din, na nangangahulugan na hindi lamang sila nakikipagkompetensya sa kanilang mga kapwa estudyante mula sa akademya kundi pati na rin sa mga koponan mula sa ibang mga bansa. Tinanong siya ni Ning Yi, ano ang mangyayari kung makatagpo sila ng mga koponan mula sa ibang mga bansa? Ano ang dapat nilang gawin, sinabi ni Zhang Tao Tao kay Ning Yi na ang mga katulad na sitwasyon ay nangyari na noon. Sa karamihan, binabantayan nila ang pasukan sa dungeon upang maiwasan ang pagpasok, ngunit hindi nila dapat pababayaan ang kanilang pagbabantay. Ang mga pagkamatay ay naganap noon, kung ang isang tunay na salungatan ay lumitaw. Harapin ito sa pagdating na ito, ang kanilang buhay ang pinakamahalaga. Parehong naalala ni Nalin Moyu at Ning Yi ang tagpo sa kagubatan. Sinabi ni Ning Yi kay Lin Moyu, huwag kang mag-alala, hindi sila makakaharap ng ganoong sitwasyon. Sinabi ni Zhang Taotao Tao na handa na silang pumasok sa Mermaid Island. Hiniling niya kay Duan Gao na ilapat ang kanyang mga buff sa lahat, ang lakas, liksi, depensa, at mana ng lahat ay pinahusay ng mga buff ni Duan Gao. Nakita ni Lin Moyu na tumaas ng 30% ang kanyang mga katangian, tumaas ng 20% ang lakas ng skills, na Natumagal ng isang oras, naisip niya na ang manghuhula na ito ay talagang isang malakas na klase ng suporta, sayang lang kung ikukumpara sa talent ni Lin Moyu, masyadong mahina ang amplification effect ng Diviner. Nagpatawag si Lin Moyu ng isang Skeleton Warrior, iniisip na kung ang mga buff ng Diviner ay ilalapat din sa Skeleton Warrior, ano ang magiging epekto na ito? Laking gulat ni Duan Gao nang makita ang Skeleton Warrior. Sumigaw siya, ano ba ito? Ito ba ay undead summon? Niyao medyo natakot ka. Nagtago siya sa likod ni Ning Yi. Sinabi ni Ning Yi kay Miao Yu na huwag matakot. Ang cute na ito ang maliit na skeleton warrior. Tinanong ni Lin Mo Yu si Duan Gao kung maari rin niyang bigyan ng buff ang skeleton. Sinabi ni Duan Gao, oo naman. Ngunit nang subukan niya, nakita niya na ang kanyang mga skills ay hindi may sa skeleton warrior. Baka masyadong malakas ang talento ni Lin Mo ang kakayahan ni Duan Gao sa pagpapala ay direktang na overwrite ng talento ni Lin Mo Nang makita ni Ling Shen na ang skeleton warrior ni Lin Mo ay hindi man lang mabuff, sinabi niya na ang sama na ito ay walang silbi gaya ng amo na ito, parehong tumingin si Lin Mo at ang kanyang skeleton warrior kay Ling Shen, umatras si Ling Shen, tinanong si Lin Mo kung gusto niyang lumaban, si Jiang Tao Tao ay pumagit na sa kanila, Sinabi kay Ling Shen na maari na siyang lumaban mamaya. Una, tapusin natin ang pagsubok. Huminto si Ling Jen, ngunit natakot siya. Hindi niya maintindihan kung bakit pakiramdam niya ay malapit na siyang mamatay nang tumingin sa direksyon niya ang sama ni Lin Moyu, nanlamig at naninigas ang kanyang katawan na parang tabla. Biglang lumitaw ang pulang ilaw mula sa isang bundok. Ito ang senyales na nagsimula na ang paglilitis. Nagutos si Zhang Tao Tao patungo dito. Hinihiling sa lahat na tumakbo patungo sa isla, nagtakbuhan ang lahat kay Zhang Tao Tao. Sinabi ni Zhang Tao Tao sa lahat na ang kanilang target ay ang Mermaid Dungeon. Kailangan nilang kumilos ng mabilis at iwasan ang pakikipaglaban sa mga halimaw kung maaari. Nang makita ng ilang halimaw ang team ni Lin Moyo na paparating, nagtago sila sa tubig, at nang sinubukan ni Lin Moyo at ng iba pa na tumawid sa ilog, Sinalakay sila ng level 19 na Merfolk soldiers na yun, nakipag-away sa kanila si Jiang Tao habang nasugatan ng fireball ang mga halimaw. Ginamit ni Ning Yi ang kanyang kutsilyo bilang assassin at pinatay ang isang level 19 na Merfolk soldier captain, nakuha ni Zhang Tao Tao ang fish scale isang matapos ito ang patayin. Sumulong sila, ngunit sa isang lugar, huminto sila dahil ngayon ay lumitaw ang level 21 na mga halimaw, sa bilis na ito, Aabutin pa sila ng tatlong oras bago makarating sa sentro ng isla. Sinabi ni Zhang Tao Tao na sila ay masyadong mabagal, hindi na nila maalis ang mga halimaw, sinabi niya kay Miao Yu na siya ang may hawak ng kontrol. Sila ay sumusugod sa pamamagitan ni Miao Yu at ginamit niya ang kanyang wind bind at gumawa ng buhawi, sinabi niya sa lahat na magmadali, kontrolado niya ito. Makalipas ang dalawampung minuto, nakatayo si Zhang Tao Tao sa tuktok ng isang bundok, ngunit sa harap niya, maraming halimaw, na paatras pa sila. Tinanong ni Jiang Tao Tao si Miao Yu na kung susugod ba sila ng diretsyo, may pagkakataon ba sila? Sinabi niya sa kanya na napakarami, hindi niya sila makontrol, dagdag pa, ang mga halimaw ay level 22, mas mataas kaysa sa kanyang level, baka mabaygo ang kanyang kakayahan. Alam ni Jiang Tao Tao na ang hindi direktang pagsugod ay maaaring maglagay sa kanila sa panganib, dahil maaari silang mapaligiran, ngunit kung aalisin nila ang daanan sa daan, tatagal ito ng kahit isang oras, at pagkatapos ay mas mahuhuli sila. Sa sandaling iyon, lumapit si Lin Moyu, hiniling kay Zhang Tao Tao na hayaan siyang gawin ito, pinagtawanan ni Ling Zhen si Lin Moyu, na sinasabing si Lin Moyu, isang level 17 Nubi, ano ang magagawa niya, hindi pa siya nakakataas ng isang daliri sa buong paraan, anong silbi niya, dapat tuloy siyang magtago sa likod ng mga babae sinabi ni Ning Yi kay Ling Zhen na itikom ang kanyang masamang bibig. Nagsalita si Zhang Tao, Tao at tinanong si Lin Mouyu kung ano ang kanyang plano, sinabi sa kanya ni Lin Mouyu na gagamitin niya ang skeleton warrior para gambalain ang mga halimaw ng Murfo, naalala na ngayon ni Zhang Tao, Tao na si Lin Mouyu ay isang summoner, sinabi ni Zhang Tao Tao kay Lin Mouyu na nasa kanya na ang lahat. Gumalaw ang Skeleton Warrior ni Lin Mouyu sa napakabilis na paggalaw na kahit ang level 23 na si Jiang Tao Tao ay nagulat, habang inililihis ng Skeleton Warriors ang atensyon ng mga halimaw, nalinisan ang landas, hiniling ni Jiang Tao sa lahat na umalis na tayo, pagkaraan ng ilang oras, nang iwan nila ang mga halimaw, ang mga mandirigma ni Lin Mouyu ay narikol sa Summoning Space, pinuri ni Jiang Tao Tao si Lin Mouyu. Sinabi ni Miao Yu na utang nila ang isang ito kay Lin Mouyu. Tinanong ni Ling Shen si Lin Mouyu kung bakit hindi niya ginawa ito mula pa noong una, maaari na silang umakyat sa bundok ngayon nang hindi nahuhuli. Sinabi ni Ning Yi kay Ling Shen na huminto sa pagsasalita, kalokohan, kung kaya ni Ling Shen, dapat siya mismo ang umakyat. Sinabi ni Ling Shen kay Lin Mouyu na lahat ng ito ay salamat sa summoning, baka si Lin Mouyu ay basura lang ang kanyang sarili. Sinabi sa kanya ni Lin Mouyu na ito na ang huling pagkakataon. Biglang sumigaw si Mia yun na sinasabi sa lahat na magmadali at tumakbo. Isang buong grupo ng halimaw ang sumalakay sa kanila. Sinabihan ni Zhang Tao Tao ang lahat na umatras ito ay mga tao mula sa bansa Y. Ginagamit nila ang natatanging klase ng kanilang bansa, Shikigami Summoners. Nang ihagis ng lalaking iyon ang kanyang Shikigami, naging mga halimaw sila. Iyon ang skills sa Shikigami ng Shikigami Summoner. Maaari ito ang tumawag ng mga sinaunang Diyos? Tinanong kung bakit nila ginagawa ito. Sinabi sa kanya ni Jiang Tao Tao na gusto nilang pigilan ang lahat sa pag-akyat sa bundok. Binato ng country-wise teleportation stone si Jiang Tao Tao at, habang papunta sa bundok, sinabi niya sa iba na manatili dito. Kung hindi sila makahawak, gamitin ang mission stone para mag-teleport palayo dahil ang mermaid dungeon na ito ay kabilang sa kanilang dakilang bansa, bakit sa pagkakataong ito, sinabi ng ibang mga koponan na ito ay kasuklam-suklam, ang Shikigami Summoner ay isang legendary na level na klase, parang walang gastos ang bansaway ngayon ay may daan-daang murfolk monsters na natipon dito, aabuti ng ilang oras kahit man lang para ay clear ang lahat. Sinimulan ni Lin Mouyo na ipatawag muli ang kanyang skeleton warriors. Tinanong siya ni Zhang Tao Tao kung magagawa niya ito. Lahat ay sumisigaw na kung sila ay isang summoner dito, ilayo ang mga halimaw na ito. Ginamit ni Lin Mouyu ang kanyang skeleton warrior para ipalayo ang mga halimaw. Nagulat ang lahat, kaninong summon ito, hinihila niya ang mga halimaw, ngunit mayroon pa ring dalawang katlo ng mga halimaw na natitira. Si Lin Mouyu ay nagpatawag ng isa pang skeleton warrior, nagulat si Jiang Tao Tao nang makita silang dalawa, akala niya ay may dalawang summon si Lin Mouyu. Sinabihan ni Lin Moyu ang isang Skeleton Warrior na akitin ang mga halimaw na yun hindi ginamit ni Lin Moyu ang Corpse Explosion dahil alam niyang hindi na kailangan ng mga Corpse Explosion na magnanakaw sa kanyang EXP. Mas naging masaya ang lahat nang makakita ng isa pang Skeleton Warrior. Sinabi ng isang lalaki na nang natapos na ang pagsubok, ipapainom niya si Lin Moyu, si Lin Moyu ay nagpatawag ng isa pang Skeleton Warrior, nang maging stable na ang sitwasyon. Hindi hinayaan ng lahat ang mga Shekigami Summoner na maging masyadong maangas, dumating ang lahat ng mga mga ngaso. Pinupuri si Lin Moyu, sinabi na sa susunod na magpatakbo sila ng dungeon, isasama nila si Lin Moyu, nagpasalamat sila kay Lin Moyu, hindi masaya si Ling Jen. Nang makita ng country is summoner na ang lahat ng mga mga ngaso ay lumalapit sa kanya, hindi niya naunawaan na sa napakaraming halimaw, dapat silang pigilan ng kahit ilang oras. Sinabi niya sa mga mamamana ng kanyang koponan na maghanda, dapat nilang pigilan ang iba. Sinalakay ng mga mamamana ng bansa ang mga mangangaso ng ibang bansa. Ang mga mage ay naglalagay ng mga kalasag ng proteksyon. Pumunta ang skeleton warriors ni Lin Moyu sa harap ni Lin Moyu para protektahan siya. Sinabi ni Ning Yi kay Lin Moyu na sa pagkakataong ito, kasama si Lin Moyu at ang kanyang mga skeleton warriors, hindi siya natatakot. Pagkatapos ng unang round ng mga sagupaan, ang mga mangangaso ay nagsasalita na hindi ito gagana. Masyadong magulo ang team nila, kailangan nilang magregroup. Kailangan nila ng isang malakas na mage, kulang sila ng ilang tao sa base ng bundok. Dapat silang magregroup para sugpuin ang bansa o pumunta si Ling Shen kay Zhang Tao Tao at sinabing gusto niyang sumali sa ibang team. Alinmang pupunta si Lin Moyu. O pupunta siya, hiniling niya kay Kapitan Zhang Tao Tao na magpas siya. Sinabi ni Huan Gao kay Ling Zhen na medyo sumusobra na siya. Sinabi ng Miao Yu sa kanya na kung hindi dahil sa pag-akit ni Lin Mo sa mga halimaw, hindi nila ito gagawin. Nagagalit din si Ning Yi kay Ling Zhen, iniisip ni Ling Zhen na tiyak na susubukan ni Kapitan Zhang Tao Tao na panatilihin si Ling Shen, ang ibang mga koponan ay naghahanap ng mages, at ang kanilang koponan ay hindi kayang mawala siya, ang dealer ng pinsala, naisip ni Ling Zhen na sa ang paraan ay mapapaalis niya si Lin Moyu sa kopunan. Nag-isip sandali si Jiang Tao, Tao at sinabing kung ganito ang kaso, dapat umalis si Ling Zhen sa team. Gulat na gulat si Ling Shen sa sinabi ni Tao Tao na umalis siya sa grupo. Napasigaw siya at tinatanong kung gusto ba talaga niyang umalis siya sa grupo. Sinabi rin niya na kung aalis siya, siguradong hindi sila papasa sa trial. Hindi ba talaga gusto ni Tao Tao na makasali sa Creation Seminary? Sumagot si Tao Tao at sinabi kay Ling Shen na baka nakakalimutan na niya kung ano ang propesyon ni Tao Tao. Bilang isang Elvon Knight, meron siyang sariling paniniwala at hindi niya kayang sumunod sa kung anuman ang hinihiling sa kanya ni Ling Shen. Tumalikod si Ling Shen habang sinasabi na sana huwag na huwag nilang pagsisisihan ang desisyon nilang ito. Pagkatapos, isang notification ang nagpakita na nagsasabing umalis na si Ling Shen sa party. Sumingit si Lin Mouyu at sinabihan si Tao Tao na pasukin na nila ang dungeon. Nagulat dito si Tao Tao at sinabing ano na ang gagawin nila sa country Y. Nagpakita si Ning Yi at inalok din si Tao Tao na pumasok na sa dungeon. Tinanong ni Tao Tao si Ning kung papaano nila gagawin yon. Natahimik sandali ang grupo at sinabi na lang ng dalawa pa nilang kasama na sumunod na lang din sila sa kanila sa pagpasok sa dungeon. Napapaisip na lang si Tao, Tao sa sarili na pwede naman silang umatras pag lumala ang sitwasyon. Hindi rin naman magiging mapanganib basta andan siya sa paligid nila. Napatanong din siya kung bakit sobrang nagtitiwala si Ning Yi kay Lin Moyu. Sa isang gate nilalabanan nila ang mga taga Country Y. Sinasabihan sila na ito na lumayas na lang at pinagbabawala nila ang grupo ni Lin Moyu na lumapit sa dungeon. Nagsimulang maghanda ng kanilang mga atake ang mga adventurer at gusto nilang protektahan si Lin Moyu. Nakilala nila siya bilang ang taong nagsasummon at iniligtas sila kanina. Hindi nila hahayaan ang mga nagmula sa Country Y na apihin at atakihin si Lin Moyu. Lumitaw si Ling Shen at sinabi na walang kabuluhan ang ginagawa nila. Parang gusto na lang talaga nilang mamatay at sumusugod sila ng walang plano. Umaatake ang mga mula sa Countrywide gamit ang magic at mga palaso. Meron ding isang malaking alaga ng Shikigami na Toro na pasugad patungo sa kanila. Ang party naman ni Lin Moyu ay naghahanda para harangan ang pag-atake. Ihinan din ni tao, tao ang kanyang shield habang si Lin Moyu naman ay naghahanda ng isang malupitang galaw. Sinimulan niyang ipatawag ang kanyang mga skeleton soldier habang sinasabing ay summon you na parang Song Jin Woo. Arise, nagsimulang lumitaw ang mga skeleton at hinarang nila ang lahat ng mga atake at arrow na papunta sa kanila. Nabigla ang lahat ng mga kasama ni Lin Moyu at nagulat na kaya pala niyang magpatawag ng ganun kar aming mga skeleton. Pinupuri nila siya at ang mga skeleton na hinaharangan at lahat ng mga atake na papunta sa kanila. Pati ang mga taga Country y ay gulat na gulat sa nakita nila. Sumigaw pa nga ang isa habang tinatanong kung anong uri ng overpowered na propesyon ito. Paano niya nagagawang magpatawag ng ganunkar aming mga summoned creature? Sabi pa ng isa na ang mga skeleton na ito ay napakalakas at ang kanilang mga pag-atake ay labis na hindi pumapasok. Hindi ito patas, mukhang mababali agad ang mga skeleton na iyon pero bakit napakalakas pala nila. Naalerto ang mga taga country countrywide dahil sila ay malapit ng makapasok sa dungeon. Kailangan nilang gawin ang lahat para hindi sila makalapit doon. Si Lin Moyu naman ay napagpasyahan na pumili ng difficulty. Pinili niya ang pinakamahirap na difficulty, ang nightmare level. Habang patuloy na sumusugod ang mga kalaban sa kanya. Nag-teleport na si Lin Moyu sa dungeon habang nag-iiwan ng mga talisman. Ang mga kalaban ay galit na galit dahil hinayaan nilang makalusot ang grupo ni Lin Moyu. Sa loob ng dungeon, makikita ang party ni Lin Moyu na Nate Laporte sa tubig sa loob ng isang malawak na kuweba. Si Tao Tao ay talagang kinakabahan pa rin kahit na meron si Lin Moyu ngunit sinabihan siya ni Ning na kumalma at sinabing ang mga skeleton ni Lin Moyu ay napakalakas. Sumagot si Tao Tao at sinabing sige na nga, sana sapat na malakas ang mga atake ng mga skeleton at gagawin niya ang lahat para harangan ang mga halimaw. Sinabi ni Tao Tao kay Miao Yu na maghil siya ng maayos at bahala na rin siya sa crowd control ng mga kalaban. Masayang sumagot si Miao Yu at sinabing siya na ang bahala at huwag siyang mag-alala. Bigalang nagpakita ang notification na nakapatay sila ng isang level 21 na elite merfolk soldier at nakakuha sila ng 10,000 experience at 10 fish scales. Nagulat sila at nagtatanong kung ano ang nangyayari. Bakit nakakakuha sila ng experience ngayon, nagukat silang lahat ng malaman na napatay ang isang elite merfolk warrior. Na one hit pa ito ng skeleton ni Lin Moyu, sinabi ni Lin Moyu sa kanyang mga skeleton na ipagpatuloy ang paghahanap sa mga kalaban. Napaisip si Tawtaw na ngayon lang, nakakapatay ang mga skeleton ni Lin Moyu ng mga enhanced elite monsters sa one hit. Kahit na meron silang isang perfectong party, aabutin pa rin sila ng isa o dalawang minuto. Nagsalita si Ning Yi at sinabi kay Tawtaw na diba, sabi ko sa inyo napakagaling ng na mga skeleton ni Lin Moyu. Dal iyan ninyong lahat at sumunod na kayo. Napasalita ang isa sa kanilang kasama na iniisip pa rin nila kung ano ang nangyayari ngunit sinabihan siya ni Tao Tao na walang nang silbi na intindihin o ang nangyayari. Dal iyan na lang nila at sumunod kay Lin Moyu, sa kabilang banda, nagsisimulang gamitin ng mga skeleton ang kanilang skill na rage strike sa mga halimaw. Handang-handa na silang sumugod at patayin ang mga ito. Si Tao Tao naman ay hindi makapaniwala sa nakikita at iniisip sa sarili na ito ang unang pagkakataon na relax siya habang tinatapos ang isang dungeon. Karaniwang siyang nasa harap at binabantayan ang mga galaw ng mga halimaw at pinuprotektahan ang kanyang mga kasama. Ngunit ngayon, parang hindi pa niya kailangang kunin ang agro mula sa mga halimaw dahil sa mga skeleton ni Lin Moyo. Napasabi pa ang isa na mukhang hindi na ata sila kailangan at wala na silang pwedeng gawin dahil andito naman na ang mga skeleton ni Lin Moyu. Pagkatapos ng ilang sandali ng pag-iikot sa dungeon, nakaabot sila sa isang dead end. Mukhang kokonti ata ang mga halimaw sa dungeon na ito. Sinabihan sila ni Ning Yi na tumingin sa ibaba at mukhang iyon ata ang boss ng dungeon na ito. Nagpakita ang merfolk Queen's spirit an isang elite target. Ang mga attributes na ito ay mas mataas pa sa mga meron ng Goblin King habang ang mga skeleton ni Lin Moyu ay nasa 2,700 pa lang. Sinabi ni Tao Tao kay Lin Moyu na kukunin niya ang atensyon ng halimaw ngunit sinabihan siya ni Lin Moyu na hindi na ito kailangan. Sinimulang tumalo ng mga skeleton ni Lin Moyu sa bangin upang sugurin ang kalaban. Walang nagawa ang mga skeleton ni Lin Moyu sa halimaw at gumamit pa ito ng lash o ang itaboy ang mga atake ng mga skeleton. Nagsimula ito ang umakyat pataas, tinanong ni Tao Tao si Lin Moyu kung ano dapat ang kailangan nilang gawin dahil napakabilis ng halimaw. Sinabi sa kanila ni Lin Moyu na huwag mag-alala, sinimulan niyang gamitin ang kanyang skill na slow curse sa ahas upang ay debuff ito. Nabigla ang lahat ng bumagal ito, napapalibutan ng mga kadena ang ahas at pilit na nagpupumiglas. Nagsimulang sakyan ng mga skeleton ni Lin Moyu sa ahas. Tinanong ulit ni Tautaw si Lin Moyu kung ang skill na yun ba ay isang uri ng curse skill. Sinagot siya ni Lin Moyu ng oo, humanga si Tautaw kay Lin Moyu at napaisip na siya ay may mga napaka-over-award na mga skeleton at meron pa siyang curse type skill. Ano pa ba ang hindi kayang gawin ng isang necromancer? Habang lumalaban pabalik ang ahas, patuloy naman ito ang sinusugod ng mga skeleton ni Lin Moyu. Ginamit ng ahas ang skill nito na, na Death Strangle para ipitin at patayin ang isa sa mga skeleton. Umatake ulit ang ahas at nagpalabas ng lason ngunit wala ito ang talab sa mga skeleton dahil sila ay mga undead. Naghanda ng isang malakas na atake ang skeleton ni Lin Moyu at tinusok ang ulo ng malaking ahas ng may napakalakas ng puwersa. Namangha si Tao Tao na tapos na, yun lang, bumaba si na Lin Moyu sa ahas at isang notification ang napakita na nagsasabing napatay nila ang isang level 23 na Merfolk Queen Serpent. Nakakuha sila ng 50,000 experience, isang silver grade na armor at isang intermediate level na monster core. Natutuwa silang lahat kaya naman sinabihan sila ni Ning na tumigil sa katutunganga at galaw na. Sinabi ng isa na wala pa siyang ginagawa pero nakakuha siya ng napakaraming experience. Mukhang tumaas ang tiwala ni Tao Tao kay Lin Moyu at sinabihan ng party na umalis na at sundan si Lin Moyu. At double ang pangalan ng halimaw na kakapatay lang ng mga skeleton ni Lin Moyu ay ang alagang ahas ng reyna ng mga merpeople, Baka ang boss ng dungeon na ito ay ang reyna ng mga merpeople. Nagsimula na silang umalis at maglakad sa dungeon, napasabi si Ningyi na parang merong malakas na amoy isda. Sa loob ng dungeon, merong isang kastilyo na binabantayang ng mga halimaw at sa gitna ay isang malaking gintong bilog. Nagsimula nila silang bilangin at lumalabas na merong anim na puna patrol na nabilang kaya naman merong daan at walumpu na halimaw sa kabuuan. At lahat sila ay mga enhanced elite monsters. Mukhang masaya naman si Lin Moyu dahil para sa kanya, mas maraming halimaw na meron, mas masaya. Pinasugod ni Lin Moyu ang mga skeleton niya. Tinanong siya ni Tao Tao kung ano ang ginagawa niya. Meron siyang malalakas na mga skeleton pero kahit na ang pagsugod ng ganito ay masyadong padelos dollars. Naalerto ang mga Elite Merse Soldiers, ginamit nila ang kanilang skill na Stunning Sweep habang nagsimulang maglabanan ang mga Skeleton ni Lin Moyu at mga Halimaw. Ang mga Skeleton din ni Lin Moyu ay nagsimulang gumamit ng Rage Strike para puksain ang mga kalaban. Inalerto siya ni Ning Yi at sinabing papapunta na rin ang ibang mga Halimaw sa kanila. Biglang, naghahanda si Lin Moyu ng skill, sinabihan niya ang lahat na takpan ang kanilang mga tainga. Ginamit niya ang corpse explosion ay napakaraming halimaw ang namatay. Sobrang mga notification ang lumabas at nagsasabi sa kanila na nakapatay sila ng isang elite soldier at nakakuha sila ng labindalawang libong experience. Nabigla ang lahat at nagtataka kung ano ang nangyari. Habang tuloy-tuloy na na-activate ang corpse explosion ni Lin Moyu. Napapatanong ang lahat kung anong klase ng talent ang nakuha ni Lin Moyu para maging ganun kalakas. Paano niya ito nagagawa? Ito ang unang pagkakataon na nakakita sila ng ganito car aming mga notification na sunod-sunod na lumalabas. Pagkatapos, nagsimulang bumukas ang pinto o ang ipakita ang boss monster ng dungeon, ang reyna ng mga merpeople. Napakaganda ng itsura na ito na nagniningning, lahat sila ay nagagandahan at pinupuri ang reyna. Si Ningyi ay napasailalim ng spell ng halimaw na dahan-daang lumalapit. Ang iba pa niyang kasamahan ay napasa ilalim ngunit pinipigilan sila ng mga skeleton ni Lin Mouyu na lumapit sa halimaw. Nagsimulang matauhan ang lahat at nagulat na hindi man lang naapektuhan si Lin Mouyu sa skill ng boss. Dahil ito sa skill niyang clear-headed, nagtataka sila kung ano-ano ang nangyari sa kanilang lahat. Sinabi ni Miao Yu na merong enchantment magic ang Reyna at lahat sila ay napailalim dito. Maswerte silang lahat na meron si Lin Moyu at ang mga skeleton para pigilan silang lahat dahil kung hindi, baka napatay na ang buong party nila. Patuloy na gumagamit ng enchantment ang boss at ang mga alagad niya ay nakayuko sa harap niya. Ipinakita ang totoong itsura na ito at napakapangit na ito. Gumamit ng skill na Fearsome Shriek ang boss, kung ikokonsidera ang uri ng boss monster na ito kagaya ng Queen of Merpeople at kung paano karaniwang lumalaban ang isang party ng anim, aabutin sila ng halos isang oras para lang patayin ang boss na ito. Ngunit ngayon hindi pa rin kaya ni Tao Tao na hulaan ang mga gagawin ni Lin Moyu. Ang power stat ng boss monster ay napakataas at kahit na ang mga skeleton ay hindi kakayani na tiisin ang mga atake na ito. Ang pakiramdam ng atake ng Reina ay parabang isang grupo ng lobo na sinusubukang patumbahin ang isang leon. Hindi madaling mahulaan kung sino ang mananalo, nagpakawala ang Reyna ng isang napakalakas na atake patungo sa direksyon ng mga skeleton. Tinamaan ang isang skeleton at tuluyan ito ang nawala sa mundo. Pinahanda ni Tao, Tao si Duan Gao at sinabihan na maghanda para ay buff sila anumang oras. Sumagot naman si Duan Gao at sinabing oo, sa oras na mamatay lahat ang mga skeleton ni Lin Moyu, sisimulan na nila Tao Tao na umatake. Ngunit pinigilan na naman sila ni Lin Moyo at sinabing hindi na kailangan. Sinimulan niyang gamitin ang slow curse sa Reyna. Ang Reyna at naapektuhan ng skill at nagsimualang mab alat ng mga kaid ng pula na pinipigilan siya na gumalaw. Nagalit ito at nagsimulang gamitin ang skill na below ang wave na nagpapalabas mga malalakas na alo ng tubig patungo sa kanila. Tinamaan ang lahat ng mga sundalo ni Lin Moyo at namatay ang labindalawang sundalo dahil sa malakas na alo ng tubig na yon. Mukhang hindi na makakatagal pa ang mga skeleton ni Lin Moyo sa mga atake ng boss. Mukhang sila na ang kailangang umaksyon at lumaban sa halimaw. Sinabihan ni Tao Tao si Lin Moyo na paatrasin na ang mga skeleton niya. Inuutusan niya rin ang iba na sumugod na rin ng biglang. Pinalabas ni Lin Moyo ang mga skeleton niya, sinabihan niya silang lumabas at maglaro na. Lumabas ang natitirang 87 skeleton soldier ni Lin Mouyu para patayin na ang boss. Lahat sila ay gulat na gulat na naman mula sa kanilang nakita. Napapatanong tuloy sila kung nananaginip ba sila, ba't napakarami nila na halos hindi na mabilang. Meron pala siyang ganun karaming skeleton pero ngayon lang niya ilalabas ang lahat ng ito. Nakakatakot talaga, kaya naman pala sobra-sobra ang tiwala ni Ning kay Lin Moyo. Tuwang-tuwa si Ning sa kanyang nakikita at gaya ng kanyang inaasahan, lumakas na naman siya ng sobra-sobra. At ginawa niya ito sa isang napakabilis na paraan na sumosobra sa inaakala ni Ning Yi. Nagsimulang labanan ng mga skeleton ang boss monster. Sunod-sunod nilang ginagamitan ng rage strike ang boss monster at nasusugutan ng napakaraming beses ito. Nagsimulang gumamit ng skill na Tears of the Queen ang boss monster upang pigilin sandali ang mga pag-atake ng mga skeleton. Nag-aalala si Miao Yu at sinabing masyado siyang low level para kontrahin ang skill ng boss ngunit sinabihan siya ni Lin Moyu na huwag. Ang vigor stat ni Lin Moyu ay sapat na mataas kaya naman hindi siya maapektuhan ng skill ng boss at ang mga skeleton niya ay manhid at walang takot na mga kaluluwa na hindi nakakaramdam ng sakit. Ginamitan ng army ng skeleton ni Lin Moyu ng napakaraming rage strike ang reyna ng mga merpeople at tuluyan ito ang napasuko at napatay. Binigyan na ito ang party ni Lin Moyu ng 80,000 na experience, dalawang silver level weapon ang Queen of the Merpeople sword at Queen of the Merpeople staff na parehong nagbibigay ng 50 strength, 50 physique, at pinalalakas ang kapangyarihan ng mga fighting skill ng 10% at ang panghuling item, isang tear of the merpeople Masayang-masaya si Ning Yi nang makita ang drop ng boss na Tear of the Merpeople. Sa wakas, tapos na sila sa trial mission na ito, mas nakalapit na sila sa inaasam nilang Academy of Genesis. Sinabi ni Tao Tao na sa oras na matapos na nila ang ilang pang trial mission at mapataas ang kanilang mga level, siguradong makakapasok sila sa Academy of Genesis. Ito ay dahil lahat kay Lin Mo kung wala siya rito, siguradong hinding-hindi nila matatapos ang trial na ito. Na-insulto pa ni Miyaw Yu si Ling Shen at sinabing siya ang pinaka nakakadismayang bahagi na ito, hinding-hindi na siya makikiparty sa mga taong tulad niya sa hinaharap. Pagkatapos, tinanong ni Lin Moyu si Ningyi kung may dala siyang cooldown talisman, sumagot si Ning at sinabing meron. Tinanong siya ni Ning Yi kung ano ang plano niyang gawin. Natigilan siya ng sabay-sabay maalala ng lahat ang tungkol sa cooldown talisman na kayang i-reset ang dungeon at pwede ulit nilang labanan ito. Nakalabas ang party ni Lin Moyu mula sa dungeon matapos patayin ang dungeon boss na Queen of the Merfolk. Ang lahat ng mga kalaban na nag-aabang sa labas ay nagulat nang makita sila. Nakapagtataka para sa kanila na natapos nila ng napakabilis ang dungeon sa loob lamang ng kalahating oras. Nagchismisan ang mga mula sa Country Y na sinabing hindi siguro nila nakayanan ang dungeon at hindi makalaban kaya naman tumakbo na lang sila paalis sa dungeon. Sinabi pa ng isa na mukhang ang mga skeleton ni Lin Moyu ay mahihina at magpakitang gilas ang kayang gawin. Sinusubukan naman ng mga iniligtas ni Lin Moyu kanina na makiramay kina Lin Moyu ay sinasabing okay lang na hindi nila na-clear ang dungeon at ang mahalaga ay nakabalik silang lahat ng ligtas. Sumang ayon din ang isa pa sa kanila at sinabing tama siya at sumama na lang muna sa kanila. Nagpakita si Ling Sen at sinabing sayang naman at hindi sila namatay. Ano pang silbi na pumasok sa isang dungeon bilang isang party kung ganito rin lang naman ang kalalabasan? Naalerto si Natawtaw at ang iba pang miyembro ng party matapos makalabas sa dungeon sa takot na atakahin sila ng mga taga countryway ngunit pinakalma siya ni Ningyi at sinabing okay lang kasi andyan din naman si Lin Moyu. Sinabihan ni Tawtaw si Ningyi na ipagpatuloy ang plano nilang gamitin ang cooldown talisman para tanggalin ang cooldown ng dungeon at makapasok muli sila dito. Sinabi ni Ning Yi na walang problem dito at ginamit niya ang cooldown talisman. Muling nakapasok sa dungeon si na Ning Yi at Lin Mo gamit ang cooldown talisman. Ang lahat ay nabigla dahil pumasok na naman sila sa dungeon na yon. Sinasabi pa nila na ang babaeng iyon ay siguradong may malakas na background. Nagtataka sila kung paano nakakuha si Ning Yi ng ganoon kataas na level ng item. Napapaisip din sila kung namamalik mata lang ba sila at kung talaga bang pumasok silang dalawa lang sa dungeon na may nightmare difficulty. Gusto ba talaga nilang magpakamatay, nag-aalala si Tao Tao at talagang sinalin Mo Yu at Yi na lang ang maasahan nila ngayon. Sumang ayon si Miao Yu at sinabing magiging okay na ang lahat lalo na nakita na nating lahat kung gaano ka overpowered si Lin Mo Yu at ang kanyang mga skeleton. Silang dalawa ay magiging okay sa loob ng dungeon, napasang ayon din dito si Tao Tao at sinabing hindi hindi siya nagkakamali. Kahit na isang nightmare difficulty pa yan, kayang kaya yun ni Lin Moyu kahit na mag-isa lang niya. Kaya naman dapat magtiwala na lang sila at huwag mag-alala. Sa loob ng dungeon, nakangiting sinabihan ni Ningyi si Lin Mouyu na hindi niya inaasahan na siya na ito na mag-level up ng ganoon kabiles kaya naman ipagpatuloy na lang niya ito at huwagihinto sa pagtulong sa kanya. Ngumiti si Lin Mouyu at sinabing sige, habang may sumisilip sa kanilang merfolk, sinabi niya na ang natitirang gamit ng cooldown talisman ay sapat lang para sa kanilang dalawa na tapusin ang dungeon ng dalawa pang beses. Kailangan nilang gamitin ng husto ang pagkakataong ito para kunin lahat ng merfolk tears na ibibigay ng dungeon na yon. Kaya naman kailangan nilang maklear ang dungeon sa pinakamabilis na makakaya nila. Sinabihan naman siya Enlin Moyo na huwag mag-alala dahil siya na ang pinakamabilis pagdating sa pag-clear ng dungeon na ito. Habang nag-uusap sila, ang mga skeleton ni Lin Moyo ay abala sa pagpatay sa mga bumubuntot sa kanilang mga merfolk pati na rin sa lahat ng nakakasalubong nila. Patuloy na nagpapakita ang system notification na nagsasabing nakapatay sila level 21 na elite merfolk warrior at nagbibigay ito 25,000 experience. Habang si Lin Moyo ay abala sa mga merfolk, Siningi naman ay sinisilap ang Merfolk Queen Serpent na nasa ibaba ng isang bangin. Ang ahas ay nagpakawala ng isang napakalakas na sigaw patungo kina Lin Mo Yu na niyanig ang buong kweba. Nanlilisik ang mga pulang mga mata na ito at tila bagalit galit na galit. Pagkatapos na patay nila ito kaagad, ang unang nilang subok na makapunta rito ay umabot ng kalahating oras ngunit ngayon ay inabot na lamang sila ng limang minuto. Ang pagpatay sa Merfolk Queen Serpent ay nagbigay sa kanila ng isang daan at libong experience, isang silver grade armor ang serpent skin armor, at isang intermediate level monster core. Kinukulekta ni Lin Mouyu ang mga drop ng halimaw at inilagay ito sa kanyang inventory. Pinuri siya ni Ning Yi at sinabing talagang mas nakakabilib si Lin Mouyu kaysa sa inaasahan niya. Hindi ito pinansin ni Lin Moyo at sinabihan nalang lang si Ningyi na magtungo nalang sila sa Merfolk Queen's Palace ngayon. Pinapasugod ni Lin Moyo ang kanyang mga skeleton patungo sa mga halimaw. Sunod-sunod nilang ginagamitan ng Rage Strike ang lahat ng mga nakakasalubong nilang mga gwardya. Inubos nilang lahat ang mga ito at mukhang oras na para lumitaw ang reyna ng mga ito. Lumabas ang Reyna ng may napakatinding alindog, ang mga stats na ito ay napakataas na bagay na bagay sa isang boss monster ng Nightmare Difficulty. Nagsimulang magtago si Ningyi sa likod ni Lin Moyu sa takot na maulit muli ang nangyari sa kanya noong una nilang nakalaban ang Merfolk Queen. Sa ngayon, hindi naman siguro siya maapektuhan ng spell ng Merfolk Queen kung hindi siya titingin dito ng diretso ba? Habang nakatago pa rin sa likod ni Lin Moyu, Sinabihan niya siya na sugo rin siya at wasakin ang halimaw na yon. Napapangiti na ito si Lin Moyu. Nagsimula na ang laban at ginamita ni Lin Moyu ng slow curse ang boss monster at sinabayan pa ito ng curse explosion para sa isang malupitang combo. Ang Merfolk Queen ay nabalot ng apoy mula sa pagsabog galing sa corpse explosion skill ni Lin Moyu. Napasigaw ito ng napakalakas habang unti-unti namatay dahil sa lakas ng mga skills ni Lin Moyu. At muli, napatay na naman ni Lin Moyo nang napakabilis ang Murfolk Queen. Binigyan sila nito ng tumetaginting metaginting na 200,000 experience, dalawang silver grade weapon ang Murfolk Queen's sword na nagbibigay ng 50 agility, 50 physique, at pinapataas ang power ng lahat ng mga assassin skills ng 10% na magagamit ng mga player level 20 pataas ang merfolk queens grimoire na nagbibigay ng isandaang spirit at nagpapalakas sa lahat ng mage skills ng 10% na magagamit ng mga level 20 pataas. Nakakuha rin ulit sila ng isang merfolk tier. Ang mga item na nakuha nila ay parang para talaga sa kanila, isang pang assassin at pang mage. Dahil sa pagpatay sa boss monster, nag-level up si Ning Yi. Napapatalon siya sa tuwa at sinabihan si Lin Moyo na bilasan niya at pasukin muli nila ang dungeon ng isa pang beses. Talagang gusto niyang kunin lahat ng Murfolk tears para sa kanila. Hindi naman masyadong nagpakita ng emosyon si Lin Moyo at sinabi lang na okay. Napaisip si Lin Moyo, nang una silang magkita ni Ning Yi, level 19 si Ning Yi at level 10 pa lang siya. Pagkatapos ng napakatagal na panahon, kakarating lang niya sa level 20. Mukhang talagang ayaw ng babaeng ito na mag-farm ng mga level. Lumabas si Nalin Moyu mula sa dungeon, nagulat na naman ang lahat dahil sa kung paano sila nakalabas ng ganun kabiles. Gaano katagal na ba nung una silang pumasok sa dungeon? Wala pang sampung minuto mula nang pumasok sila ba? Diba? Ganun ba sila kaina na hindi man lang sila makapatay ng kahit isang halimaw sa loob ng dungeon? Bakit nila sinayang ang cooldown talisman ng ganun-ganun lang? Kung ganun ka kay Aman, dapat maging responsible ka naman. Pinindilaan ni Ning Yi ang mga babong nagsasabi noon sa kanila. Muli niyang pinindot ang cooldown talisman at nagsimula silang mabalat ng isang matingkad na liwanag. Sa kabilang banda, gulat na gulat din si Natautaw nang natapos nila kaagad ang dungeon sa loob lamang ng sampung minuto. Sinabi rin ni Miao Yu na mukhang mas magaling at mas maaasahan talaga si Lin Moyu kumpara sa inakala nila nung una. Nakapasok ulit ang dalawa sa dungeon at nagsimulang magset ng timer. Sinabi ni Ning na tingnan nila kung gaano nila Kab na natatapos ang pag-clear ng dungeon ngayon. Napaisip na ito si Lin Moyo na talagang tinatrato na lang ni Ning ang lahat ng ito na parang isang laro. At muli, sa boss level, tinapos nila ang dungeon sa loob lamang ng 8 minutes 58 seconds na mas mabilis ng 30 segundo kaysa sa pangalawa nilang subok. Tuwang-tuwa dito si Ning Yi na napapatalon pa sa tuwa. Sinabihan ni Lin Yu si Ning na tapos na sila dito kaya mas mabuting bumalik na sila. Habang hawak ang merfolk tear, nakangiting sinabi ni Ning na hindi na siya makapaghintay na makita ang gulat sa mukha ng mga mahihinang nilalang sa labas ng dungeon sa oras na lumabas sila. Lumabas na naman sila sa dungeon na nababalot ng kumikinang na ilaw. Napasabi na lang ang isa sa mga taga-countryway na lumabas na naman sila kaagad. Sayang talaga, sinayang na naman ba nila ang isang cooldown talisman? Anong biro yan, baka tumakbo na naman siguro sila palayo nang hindi nakakakita ng isang halimaw. Sinalubong sila ni Tao Tao at nagtatanong kung nakuha ba nila lahat ng merfolk tier mula sa dungeon. Sumagot si Ning at sinabing huwag mag-alala dahil nakuha nila ang lahat ng tatlong pwedeng makuha sa dungeon. Biglang, ang dungeon ay nagsimulang maglaho. Ang lahat ay hindi makapaniwala na biglang naglalaho ang dungeon sa harap nila. Unti-unting nagsara ang dungeon at lahat sila ay nagtataka pa rin kung bakit ito nagsasara. Magsasara lamang ito kung ang lahat ng tatlong merfolk tier ay nakuha dahil kung hindi, hindi dapat mawawala ang dungeon. Hindi ba pinasok ng party ni Lin Moyu ang dungeon ng tatlong beses? ibig sabihin lang noon sila ang dahilan nito sinabihan ni Lin Moyu ang kanyang party na dahil tapos naman na sila dito dapat na silang umalis tumango si Tao Tao at sumang-ayon sa sinabi ni Lin Moyu biglang ang isa sa mga taga-Country Y ay sumugod patungo sa party ni Lin Moyu at sumisigaw na hindi nila mapapayagan na makaalis sa kanila dahil nasa kanila ang lahat ng Murfolk Tears kailangan nilang agawin ito mula sa kabila, ang iba pang taga Country Y ay sumama at nagsimula ring sumugod sa kanila. Ang ibang mga player napaisip rin na baka nasa party talaga ni Jiang Tao ang mga Murfolk tears. Mahirap ito ang paniwalaan pero talagang nawala naman na ang dungeon. Lahat sila ay galit ay hindi nila papayagan na agawin ng Country Y ang Murfolk tears mula kina Jiang Tao Tao. Nagsimulang magharap ang Shikigami ng Country Y at si Lin Moyu. Hindi naman nagpapatinag si Lin Moyu sa malakas na aura na ipinapalas ng kalaban, nagpalabas ng mga saman ng kalaban nila at ang pressure mula sa kanila ay nagpapakilabot kay Jiang Taotao habang nakatayo sa haraw ng mga ito, nagsimulang gamit ni Lin Moyu ang Soul Blaze niya at ipinutok ito patungo sa kalaban na nakasakay sa kanyang mga saman, nagsimulang masunog ng Soul Blaze ang parang toro na Shikigami ng kalaban habang ang kalaban ay sumisigaw kay Lin Moyu na mamatay siya. Ang Shikigami Summoner ng Country Y ay nagsimulang maglabas ng kanyang talisman at nagpapatawag ng mga kanyang mga Shikigami na sumusugod papunta sa direksyon ni Lin Moyu. Ang tatlong summon ng kalaban ay nababalot ng gintong aura. Ang isa sa mga ito na may ulo ng ahas ay may hawak na palakol at tumetalon patungo kay Lin Moyu. Inuutusan ng kalaban ang summon na atak kahin at patayin si Lin Moyu para sa pagkuha ng lahat ng Murfolk Tears. Sinabi na ito na ang mga atake ng mga sinusubukang tulungan si Lin Moyu ay kinikiliti lamang ang kanyang Shikigami na Giant Axe God. Patuloy pa rin ang Shikigami saman sa pakikipaglaban sa mga taong ito at hinaharangan ang mga pag-atake nila. Iwinawasiwas ng halimaw na may ulo ng ahas ang kanyang napakalaking palakol na nagagawang kanselahin ang lahat ng mga atake ng mga kasama ni Lin Moyu. At dito na sinimulang ipatawag ang kanyang kampa ng mga overpowered na mga skeleton upang wasakin ang Shikigami na ito. Ang mga skeleton ay nagsimulang sumugod at tumetalon patungo sa Shikigami na may ulong ahas. Naghahanda ang parehong panig para sa kanilang mga atake. Nagsimulang kuminang ng gintong aura ang palakol ng kalaban habang ang mga skeleton ni Lin Moyu ay nababalot ng pulang aura at nagsisimulang gumamit ng rage strike. Biglang ang Shekigami sama ng Country Y ay na one-hit ng isa sa mga skeleton ni Lin Moyu. Ano ba 'yan, ang boring naman ng laban? Dinurog agad ni Lin Moyu ang Shikigami. Pati si Lin Moyu at ang lahat ng mga andan ay nagulat sa nangyari. Ganun ba talaga kain na ang mga sama na 'yon? O ganun na ba talaga ka-overpowered ang mga skeleton niya? Pati ang mga nakapaligid sa kanya ay gulat na gulat dahil nagawa niyang ma shot ang isang divine sama ng ganun kadali. Ang summon naman ng country ay napaatras dahil dito. Siya ay nagsisimulang umubo ng dugo dahil sa damage na nakuha niya. Dahil napatay ang summon niya, nagsimula rin siyang maapektuhan ng backlash mula rito. Ang mga skeleton naman ni Lin Moyu ay walang tigil sa ginagawa nila at mabilis na sumugod patungo sa Shikigami Summoner. Ang Shikigami Summoner ay talagang nasaktan sa laban nila ni Lin Moyu at nahihirapan ng huminga at gumawa ng aksyon laban kina Lin Moyu. Muli, inutusan ni Lin Moyu ang kanyang mga skeleton para sugurin muli ang summoner para patayin ito at hindi na makatakas pa. Ang mukha ng Shikigami summoner ay punong-puno ng takot sa paparating na mga skeleton na handa siyang ihatid sa kanyang kamatayan. Siya ay nakasakay pa rin sa kanyang summon at nagsimulang utusan ito na tumakbo papalayo mula sa mga humahabol sa kanilang mga skeleton ni Lin Moyu. Ang lahat ng mga andan ay pinupuri si Lin Moyu at gulat na gulat sa kanilang nasaksihan. Lahat sila ay namangha na ganun pala talaga kalakas ang mga skeleton niya. Ang Divine Summoner ay isang legendary class at ang summon na ay napatay ng ganun lang na na one shot ng mga skeleton. Ano ba ang level ni Lin Moyu? Ano ang mga skeleton na iyon at bakit napakalakas nila? At ano ba ang class ni Lin Moyu kung bakit ganun siya ka o okay? Ito ang tanong ng lahat ng andan na manghang mangha sa kanya. Habang tumetakas, ang Shikigami Summoner ay napapaisip. Isang level 17 lang na necromancer na napakalakas, siguro na awaken na niya ang kanyang innate talent kaya ganoon Ang shenshiya Empire ay meron ng isang napakalakas na class. Kailangan niyang i-report ito sa kanyang bansa, ang mga skeleton ni Lin Mouyu ay may napakalakas na presensya. Patuloy silang nagmamurcha patungo sa mga kalaban na nagbabantay sa kung ano ang gagawin ng mga skeleton sa kanila. Ang isa sa kanila ay nagsimulang tumakbo habang sumisigaw na suko na siya. Ayaw niyang labanan ang mga skeleton ni Lin Mouyu. Hindi pa niya gustong mamatay at isakripisyo ang buhay niya para sa isang walang kabuluhang bagay. Ang lahat ng mga taga-countryway ay nagsimula na ring sumama at tumakbo kasama siya. Hindi rin nila gustong mamatay nang ganun lang tumakbo na lang sila papalayo kay Lin Mouyu. Kahit na ang Shikigami ng Divine Summoner ay namatay, kaya paano pa kaya sila mananalo laban sa kanya? habang ang mga kakampi ni Lin Moyu ay tumetawa sa kung papaano tumakbo ang mga taga Country Y matapos makita ang tunay na lakas ni Lin Moyu. Tingnan mo ang mga tanggang yun, talagang inihiya nila ang kanilang mga sarili. Mga basura na natakot lang sa kakaunting mga skeleton. Ang mga skeleton na yun ay, ay kayang-kaya na malabanan ang mga halimaw sa nightmare difficulty. Siguradong mabubugbog at mapapatay lang sila pag sinubukan pa nilang labanan ang mga ito. Lahat sila ay tawang-tawa sa kaduwagan ng mga taga-Country Y. Pagkatapos na ito, nagsimula nilang tanungin kung saan nagpunta si Lin Mo Yu. Sinimilan nila siyang purihin at sinabing hindi rin siya masyadong nagtatrashto. Isa talaga siyang role model at napakakulpan niyang tingnan nang na-one-shot niya yung Divine Summon na yon. Habang nagsasaya ang party ni Lin Mo matapos ang tagumpay na yon, nasa gilid lang si Ling Zhen na nagsisisi na kung hindi sana siya umalis sa party, eh di sana isa siya na sana siya sa mga nakapasa sa pagsusulit. Ngunit binawi ito ni Ling Sen at nagsimulang sabihin na hindi niya yun kasalanan. At kasalanan yun ni Lin Mouyu, hintayin lang niya at maghihiganti siya para sa nangyari ngayon. Sa party naman ni Tao Tao, ngayon na natapos na ang misyon, oras na para ibigay ang mga item na kailangan para sa misyon. Nagsimula silang kuminang at nagteleport teleport pabalik sa tower. Matapos ang ilang araw, sa isang classroom sa academy, makikita si Lin Moyu, Jiang Tao Tao at Ning Yi na nag-uusap. Nagsimulang pasalamatan ni Tao Tao si Lin Moyu, sinabi niyang ang pagsusulit na ito ay napakahalaga para sa kanya. Si Ning Yi naman ay napabuntong hininga at masaya na tapos na ang lahat. Siya ay pagod na pagod pa rin hanggang ngayon, sinabihan niya si Tao Tao na hindi na niya kailangang maging ganon kagalang at mapagkumbaba kay Lin Moyu. Isa siyang napakabait na tao kahit na hindi siya madalas na nagsasalita. Napatahimik na ito si Lin Moyu at may nalilito ang mukha. Pinagsabihan naman ni Tao Tao si Ning Yi na lagi na lang si Ning Yi ang nagsasalita para kay Lin Moyu. Nagsimulang magring ang communication device ni Lin Moyu. May isang notification na mula kay Bai Yi Yuan, gusto ni Bai Yi Yuan na pumunta sa Academic Affairs Office para sa isang sandali lang. Nagtataka naman si Lin Moyu nang makita ito at si Bai Shen pa ang nag-message sa kanya. Sa Academic Affairs Office, nag-uusap sina Bai Yi Yuan at Lin Moyu. Binanggit ni Bai Shen ang tungkol sa mga test recordings na kapapanood lang niya. Pagkatapos, pinuri niya si Lin Moyu sa kanyang ipinakita sa test. Sumagot naman si Lin Moyu dito at sinabing ginawa lang niya ang kanyang makakaya. Pinupuri ni Bai Shen si Lin Mouyu sa kanyang isip, hindi na ganun kasama si Lin Mouyu. Hindi siya yumayabang pag nagtatagumpay ngunit hindi rin siya nadidismaya kapag nabibigo. Tinanong ni Bai Shen si Lin Mouyu kung alam niya kung ano ang gamit ng mermaid tears. Sumagot si Lin Mouyu at sinabing hindi niya alam, ang merfolk tears ay isang item na pinapataas ang success rate ng pag-awaken ng isang innate talent sa kanilang pangalawang class transition ng pagdating nila sa level 40. Ang mga item na tumutulong sa pag-awaken ng talent ay napakabihira. Kahit na napakababa ng level ng Mermaid Tears, napakahalaga pa rin na ito. Nagkataon na nahulaan ng Country Y ang oras at lugar ng pagpapakita ng Mermaid Island ngayon na munting na maging dahilan ng pagbagsak ng trial. Buti na lang andan si Lin Moyu at nakuha ang lahat ng mga Merfolk Tears para sa Shen Xia. Tinanong pa ni Bai Shen kung may gustong maging reward si Lin Moyu. Gagawin niya ang lahat ng kanyang makakaya para tuparin ito, napaisip si Lin Moyu. Hindi niya mahanap ang kahit anong impormasyon tungkol sa kanyang ate sa administrative office. Dapat ba niyang kunin ang pagkakataon na ito para tanungin na lang si Bai Shen? Tinanong na nga ni Lin Moyu si Bai Shen tungkol dito. Tinanong niya siya kung kaya ba niya siyang tulungan na hanapin ang isang tao. Alam na ni Bai Shen na ito ang tatanungin ni Lin Moyu. Sinabi niya na ang kapatid ni Lin Mouyu na si Lin Mohan ay pumasok sa Chuang Shen Academy sa simula ng taon kaya hindi makakahanap si Lin Mouyu ng kahit anong impormasyon tungkol sa kanya. Ang lahat ng impormasyon tungkol sa mga mag-aaral ng academy ay confidential at itinatago nilang mabuti. Nagulat si Lin Mouyu sa narinig tungkol sa Chuang Shen Academy. Yun din ang pinapangarap na pasukan ni Jiang Tao, Tao na paaralan. Sinabi ni sa kanya ni Nanning Yi at Xia Shui na kung may pagkakataon dapat siyang sumali sa Chuang Shen Academy. Hindi talaga niya inaakala na nakapasok ang kanyang kapatid dito. Pero kakasimula lang ng kanyang kapatid na mag-aral noong nakaraang taon at kalahating taon na pala siyang nakapasok sa Chuang Shen Academy. Sinabihan ni Bai Shen si Lin Moyo na dahil sumali ang kanyang kapatid sa Chuang Shen Academy, hindi na siya pwedeng magbanggit ng kung anumang impormasyon tungkol sa kanya ayon na rin sa batas ng Academy. Bago sumali si Lin Mouyu sa Chuang Shen Academy, hindi niya pwedeng makita ang kapatid niya. Kaya kung may tanong siya, dapat siyang sumali sa Academy at alamin ang gusto niyang malaman mismo. Nagsimulang kalikutin ni Bai Shen ang kanyang communication device at nagsend ng mga kailangan kung gusto niyang sumali sa Chuang Shen Academy. Nagsimulang nagbip ang communication device ni Lin Mouyu. Nagsalita si Bai Shen at sinabi sa kanya na plano na talaga niyang sabihin kay Lin Moyu ang tungkol sa sitwasyon ng kanyang kapatid kaya hindi niya ibibilang na reward ang mga sinabi niya sa kanya. Inalok pa siya ni Bai Shen na humingi ng isa pang kahilingan. Nagsalita si Lin Moyu at sinabing gusto niya ng isang cooldown amulet. Ang bagay na ito ay hindi mabibili kahit na sa mga trading house kaya naman siguro ito ay napakabihira. Pero talagang magagamit ito ni Lin Moyu kailangan-kailangan talaga niya ng cool-down talisman para mas makapag-farm ng mas mabilis. Natuwa si Bai Shen at sinabing matapos niyang panuurin ang kanyang video sa trial, alam na niyang gugustuhin ito ni Lin Moyu. Ngunit kahit na ang isang basic na cool-down talisman ay hindi ganun kadaling bilhin. Hindi pa sapat ang isang trial na ito para doon kaya naman kung makakatapos pa siya ng isa pa, tutulungan niya siyang makakuha ng isa. Pumayag naman si Lin Moyu dito, kung may cooldown talisman siya, magagawa niyang mag-level up ng mas mabilis at makakasali siya agad sa Chuang Shen Academy. Sinabihan siya ni Bai Shen na kailangan muna niyang makaabot sa level 20 bago niya makuha ang pagsubok. Kung nagmamadali siya, pwede siyang pumunta sa instance hall ng academy para sa mabilis na leveling. Binigyan ni Bai Shen ng isang bato si Lin Moyo na isang teleportation stone ng instance dungeon hall. Hindi lahat ay kwalipikado para makakuha ng ganito dagdag pa niya. Nagsimulang gamitin ni Lin Moyu ang teleportation stone at sinabing teleport, nagulat dito si Bai Shen dahil pupunta na ba agad siya doon ngayon, mukhang hindi nagmamalik mata si Bai Shen. Kahanga-hanga talaga si Lin Moyu. Kahit nakakagaling niya sa isang trial, hindi man lang siya huminto para magpahinga. Nate teleport na nga si Lin Moyu sa instance hall, siya ay gulat na gulat sa kanyang nakikita. Maraming mga tao sa loob na nagsisigawan ng mga dungeon at ng mga kailangan nilang mga class. Pagkatapos ma-teleport sa loob, binabasa ni Lin Moyu ang message na sinend ni Bai Shen sa kanya noon sa opisina pa sila. Nakasulat dito na ang mga requirements para makapasok sa Creation Seminary. Ang unang nakalagay ay dapat ang level niya ay level 30. Kung level 30 ang kailangan para makapasok dito, Ibig sabihin na gawa ng atin ni Lin Moyu na makaabot sa level 30 sa loob lamang ng tatlo hanggang apat na buwan pagkatapos makapasok sa Xiajing Academy. Ang pangalawang requirement at pangatlong requirement ay dapat makapasa sa level 30 dungeon Abyss Frontline na naka-hell difficulty at makaabot sa 1000 contribution points. Ang hell difficulty ay talagang mas mahirap kaysa sa nightmare difficulty kaya hindi alam ni Lin Moyu kung kaya niyang magawa yon ng mag-isa. Nagtataka rin siya kung paano nga ba makakuha ng mga contribution points. Habang nag-iisip si Lin, may samipot na isang babaeng may blonde na buhok at ginulo ang pagtataka ni Lin Moyu. Nerbyosong nagtatanong ang babae kung unang beses lang ba ni Lin Moyu sa lugar na ito. Ang babaeng iyon ay nagpakilala bilang Shuhan at siya ay nag-aalok kay Lin Moyu na ipakita sa kanya ang mga dungeon sa paligid. Napagtanto naman agad ni Lin Moyo kung ano ang plano ng babaeng ito. Mukhang gusto ata ng babaeng iyon na makakuha ng points mula sa pagtulong kay Lin Moyo. Kaya naman, walang emosyong nagtanong si Lin Moyo kung magkano ang singil niya sa pagpapakilala sa mga dungeon. Kabadong sumagot ang babae na sapat na ang 100 points para dito. Nagpadala naman si Lin Moyo ng mga points tumunog ang communication device ng babae at nagsabing tagumpay ba na ilipat ang 100 points. Ang babaeng yun naman ay napabuntong hininga at masayang nagpasalamat kay Lin Moyu para sa mga puntos. Nagsimulang sabihin ng babae ang tungkol sa dungeon hall. Sa dungeon hall, may second dungeon na mas mababa sa level 20, labing walo na dungeon na nasa pagitan ng level 20 at tatlumpu at dalawampu na dungeon na nasa pagitan ng level 30 at apat na Meron pang 52 dungeon na nasa pagitan ng level 40 at 70. Dagdag pa, may dalawang malaking dungeon na kayang magpapasok ng apat na puna katao at isang mas malaking dungeon na kaya ang higit pa sa isang katao. Kaya naman, merong siyam na na dungeon sa lugar na iyon, ang bawat dungeon ay may kani-kanilang mga clearing records o oras ng mga player na nakaklear dito sa pinakamabilis na oras. Ang pagbasag sa mga ito at pagtatala ng bagong record ay magbibigay ng mga karagdagang mga rewards. Nakatayo sila sa isang lugar na may limang malalaking bola na lumulutang sa mga kahoy. Sinabi ni Shu Han na ang lugar na kinaroroonan nila ngayon ay ang task ang Team Recruitment Center. Dito ka pwedeng kumuha at kumumpleto ng mga gawain at tasks para makakuha ng puntos o makarecruit ng mga kasamahan. Natigilan sila at nagtanong si Shuhan kung ano ang palagay niya sa impormasyong ibinahagi niya. Habang tila napapaisip, nagtanong si Lin Moyu kay Shuhan kung paano ba siya makakakuha ng mga contribution points. Sumagot si Shuhan at sinabing maari siyang makakuha ng mga contribution points sa pamamagitan ng pakikilahok sa mga pagsubok na inorganisa ng academy at pagkumpleto sa mga task. Matapos marinig ito, Nag-analisa si Lin Moyu na kailangan niya ng isang libong contribution points para makapasok sa creation seminary ngunit ang pinakamataas na halaga ng contribution points na ibinibigay sa pagkumpleto ng mga task ay 10 puntos at ang karamihan ng mga ito ay nagbibigay lamang ng dalawa o tatlong puntos. Sinabihan siya ni Xu Han na masyadong mahirap ang pagkuha ng mga contribution points dagal sa tuwing may ilalabas na task, lagi ito ang nakukumpleto ng iba. At kung gusto mong pumasok sa Creation Seminary, importante ang mga contribution points. Bigla silang nagambala ng notification na nagsasabing nakatanggap si Lin Moyo ng 50 contribution points. Meron pang isang mensahe mula kay Duan Gao na nagtatanong kung natanggap na ba ni Lin Moyo ang mga contribution points at kung ilan ba ang nakuha ni Lin Moyo. Sinabi ni Duan Gao na nakatanggap siya ng 20 puntos at si Tao Tao ay nakakuha ng 30 points. Dahil dito masayang masaya siya, biglang nagkagulo ang lahat sa dungeon hall. Nagulat sila nang marinig yon, tama ba ang narinig nilang lahat ba nakakuha si Lin Mouyo ng limampung puntos? Hindi ka panipaniwala, paano makakakuha ng ganoon kar aming puntos sa isang misyon lang? Nagbibiro ata siya, hindi rin naman siya nagmumukhang ganoong kataas ang level. Nagpasalamat si Lin Mouyo kay Shuhan sa pagpapaliwanag. Sumagot si Xu Han na walang problema dahil nagbayad din naman siya para sa impormasyon na yon. Nagtanong siya kung naghahanap ba siya ng party ngayon para mag-clear ng dungeon. Pagkalipas ng ilang sandali, makikita si Lin Moyo na lumapit sa ilang lilang kristal. Inilapit niya ang kamay niya dito at nagsimula ito ang kuminang. Lumabas ang impormasyon ng isang dungeon, ito ang level 17 dungeon na Mutated Forest. Ang kailangan para makapasok dito ay mula level 15 hanggang level 17 at kailangan ng 10 puntos para makapasok at 40 puntos para ma-reset ang cooldown. Ang record para sa dungeon na ito ay nasa 58 minuto para sa unang pwesto at isang oras at 17 minuto para sa ikalawang pwesto. Nag-iisip si Lin Moyu, wala bang nakabasag sa record na ito sa loob ng tatlong taon? Kung ganon, ako na ang gagawa na ito. Nagsimulang pumili si Lin Moyu ng difficulty at pinili niya ang nightmare difficulty. Ang lahat doon ay pinapanood pala si Lin Moyu. Nagulat sila nang piliin niya ang mutated forest dahil akala nilang lahat kung si Lin Moyu ay isang high level na player. Yun pala isa lang siyang lalaki na nasa ibaba ng level 20. Baka nakakuha lang siya ng 50 points at hindi 50 na contribution points dagdag pa ng isa. Sa loob ng Nightmare Difficulty na Mutated Forest Dungeon, makikita ang mga skeleton ni Lin Moyu na nakakalat sa paligid ng dungeon. Makikita rin ang kanyang level bar kung saan level 17 pa lang siya at nasa 32.57 na porsyento pa lang siya ng pagiging level 17. Napapaisip siya kung gaano ito tataas pagkatapos maklear ang dungeon na Nagsimulang magpakita ang mga notification na nagpapakita na nakapatay ang mga skeleton ni Lin Moyu ng mga mutated bayor na nagbibigay ng mga experience at beast skin. Ang mga skeleton ni Lin Moyu na ang bahala sa mga mahihinang nilalang at siya naman ay mas magandang dumiretsyo na lang sa boss para makatipid sa oras. Nagpatuloy na naglakad si Lin Moyu hanggang sa natagpuan niya ang isang tubigan na kinaroroonan ng boss monster. Lumabas mula sa tubig ang boss monster na Mutated Dragon Turtle na isang level 19. Ang physique ng boss na ito napakataas na mas mataas pa sa level 24 na Murfolk Queen. Nagsimulang maglaban ang mga skeleton ni Lin Moyu at ang boss monster. Ang mga skeleton ni Lin Moyu ay tumetalon at pinapalibutan ng boss monster na hindi naman nagpapatalo. Nang susugurina ng mga skeleton ang boss monster Nagsimulang gumamit ng skill na super defense ang pagong na nagpakawala ng isang ipo-ipo ng tubig na pumipigil sa espada ng mga skeleton. Ang rage strike ng mga skeleton ni Lin Moyu ay hindi nagbibigay ng sapat na damage sa boss monster. Ang shell ng pagong na yun ay napakakunat talagang naiintindihan na natin kung bakit wala pang nakakabasag sa record ba yun sa loob ng tatlong taon. Nagmamadali na si Lin Moyu kaya naman gagamitin na niya ang skills niya. Nagsimulang itaas ni Lin Moyu ang kamay niya at ginamit ang kanyang skill na Soul Blaze. Nagsimulang lumabas ang mga asul na apoy mula sa kamay niya at nagsimulang armor ang malaking pagong. Inutusan ni Lin Moyu ang kanyang skeleton na paliparin ito at balik teren. Ang malaking pagong ay makikita nating nasa hangin at ang mga espada ng mga skeleton ay handa na para umatake. Nagsimulang suguri ng mga skeleton ang boss monster at ginagamitan ito ng skill nila na Rage Strike. Napatay nila ang boss monster at nagbigay ito ng at 150,000 experience points, isang bronze level weapon ang Dragon Turtle Fist set na nagbibigay ng 20 strength, 20 constitution stat, at nagpapataas ng martial artist skill power ng 6% at bronze level armor ang dragon turtle heavy armor na nagbibigay ng 30 constitution at nagpapataas ng defense skill power ng 6%. Nakakuha rin si Lin Moyo ng isang low level na monster core. Si Lin Moyo ay nakakuha ng humigit kumulang na 35% na dagdag experience points. Isa pang clear ay sapat na para siguro umabot siya sa level 18. Ano kaya ang reward na ibibigay para sa pagtatala ng bagong record? Sa Dungeon Hall, nagsimulang magring ang isang bell. Nagkagulo ang lahat dahil ibig sabihin na ito ay may nakabasag ng record. Kaninong elite party ang nakagawa nito? Na Mukhang wala naman atang pumasok sa kanila sa dungeon. Nagpakita ang isang notification, nagpakita ng bagong record para sa Mutated Forest. Ipinakita na iisang tao lang ang nakatapos na ito at ito ay ang level 17 necromancer na si Lin Moyu na nagawa ito sa loob ng 35 minuto. Lahat sila ay nagulat sa nagpakita na isa ito ang solo clear. Kahit na level 17 dungeon lang 'yon, hindi ito isang dungeon na pwedeng tapusin ng mag-isa lang. Ang record ni Lin Moyu ay nakakagulat na bilis at halos dalawang beses na mas mabilis kaysa sa unang record. Nagsimulang maglakad si Lin Moyu palabas ng dungeon. Ang record para sa dungeon ay nagsimulang ma-refresh. Nagpakita ang isang notification na nagsasabi na nakakuha si Lin Moyu ng 1,000 points at limang contribution points na maaari lang makuha ng isang beses. Napaisip na ito si Lin Moyu na maaari pala talagang makakuha ng contribution points sa pamamagitan ng pagkuha ng bagong record. Mukhang kailangan na rin ata niyang mag-clear pa ng record ng ibang dungeon na. Pagkatapos nagsimulang maglakad na naman si Lin Moyu sa Isab Dungeon. Lahat ng nakakita ay namangha na papasok na naman siya sa isang dungeon ng mag-isa. Sambit pa ng isa, bilang isang level 30, nakakahiya naman ata na himingi ng tulong mula kay Lin Moyu ba? Diba? Nagsimula silang maniwala na yung 50 contribution points na nakuha niya kanina ay totoo talaga. Ang dungeon na papasukan niya sana ay ang level 20 dungeon na Spider Nest ngunit ang entry requirement ng dungeon na iyon ay dapat siya ay level 18 hanggang 21. Ibig sabihin kailangan pa niyang maklear ang Mutated Forest ng isa pang beses kung gusto niyang pumasok sa dungeon na ito. Lumabas si Lin Moyu sa dungeon at nagtaka ang lahat dahil dito. Ngunit dahil din dito, nalaman nila na level 17 lang si Lin Moyu dahil makakapasok ka lang sa spider nest kung level 18 ka na. Nagulat sila sa sinabi ng isa na ito at nagawa niyang masolo ang isang dungeon at magset pa ng bagong record kahit na level 17 o alang siya. Pumasok ulit si Lin Moyu sa dungeon at 30 minuto pagkatapos niyang pumasok, lumabas agad siya na isang level 18 na. Naglahat ay nag-aabang sa kanya sa labas, mukhang nagset na naman siya ng bagong record para sa mutated forest. Mukhang pati na rin ata sa spider nest, meron bang nag-oras sa kanya? Parang mas mabilis ata niyang natapos ito ngayon, natigilan sila ng saglit nang magpakita ang notification para sa bagong record. Makikita sa record na natapos ni Lin Moyu ang dungeon sa loob ng 24 na minuto at 32 segundo. Nagulat sila na hindi lang pala 35 minutes ang pinakamabilis na kayang gawin ni Lin Moyu. San ba nang galing ang napaka-overpowered na taong ito? Ang record na binasag niya ay mula sa isang perpektong grupo ng lima at ang record ay hindi nabasag sa loob ng tatlong taon. Hindi ka panipaniwala na dalawang beses na nabasag ito ng isang necromancer. Babasagin rin ba niya ang record ng Spider Nest? Ang level 20 dungeon ang Spider Nest ay na sa loob ng isang oras at labindalawang minuto, napaisip si Lin Moyu kung ito ay kagagawan din ba ng grupong yon at walang nakabasag dito sa loob ng tatlong taon, pasensya na pero mukhang kailangan talaga ni Lin Moyu ang mga points na yun, nagsimulang mamili si Lin Moyu ng difficulty para sa Spider Nest, at syempre pinili niya ang nightmare level difficulty. Sa loob ng Spider Nest Dungeon, naglilibot si Lin Moyu sa paligid. Napansin niya ang dungeon ay isang malawak na kweba at nagkomento siya sa kung gaano ito kadilim. Ang mga dingding ng kweba ay puno ng mga pulang mata na parang sinisilip si Lin Moyu. Tumigil si Lin Moyu sa paglalakad at itinaas ang kanyang kamay na nagsimulang magningning. Nagsimulang nagsaman si Lin Moyu ng kanyang mga skeleton. Pinansin ni Lin Moyo na parang ang lugar na kinaroroonan niya ay isa atang maze. Mukhang kailangan niyang gamitin ang kanyang mga skeleton para hanapin ang daan sa loob ng maze na yon. Lumabas ang mga skeleton ni Lin Moyo at nagsimulang kumalat at hanapin ang mga daanan sa loob ng dungeon. Ang mga notification na nagpapakita na nakapatay ang mga skeleton ni Lin Moyo ng mga Scarlet Spider at Long-haired Spider. Ang pagpatay sa mga ito ay nagbibigay sa kanya ng experience at mga spider silk. Nang magkalat at makalibot na ang mga skeleton sa loob ng mga daanan sa dungeon, nalaman ni Lin Mouyu na napakaraming sanggang daan sa loob na ito. At lahat ng kanyang nga skeleton ay napalaban sa mga halimaw ng dungeon. Mukhang hindi siya makakaabante ng ganun kabiles ngayon. Nagpakita sa harap ni Lin Mouyu ang isang maliit na level 80 na gagamba. Ang mga maliliit na gagambang iyon ay mga halimaw din ng dungeon diba? Kahit na ang mga gagamba na nakalaban ng mga skeleton ni Lin Moyu ay siguradong mga halimaw ng dungeon na iyon. Sinubukan ni Lin Moyu na gamitin ang kanyang skill na Soul Blaze sa napakaraming gagamba na nasa harap niya at nakapatay siya ng humigit kumulang isandaan na maliliit na gagamba sa isang atake lang. Binomba si Lin Moyu ng mga notification na nagsasabing nakapatay si Lin Moyu ng small spider na nagbibigay ng limandaang experience. Kahit na maliit lang ang nakukuha niya sa isang gagamba, ang experience na nakuha niya sa isang atake lamang ng Soul Blaze ay katumbas ng dalawampung enhanced elite monsters na kapareho nila ng level. Mukhang ito na ang pinakamagandang lugar para magfarm ng napakaraming experience para kay Lin Moyu. Napansin ni Lin Moyo na pinagtutulungan ng napakaraming mga gagamba. Ang skeleton ay nababalot ng mga ito at ang HP na ito ay unti-unting nababawasan ng mga gagambang iyon. Kinakagat ng mga ito ang skeleton na pumilit kay Lin Moyo na pabalikan muna ang skeleton. Naisip ni Lin Moyo na ganito ang strat din ang ginagawa niya para pagurin at unti-unting patayin ang mga boss monster. Ngunit ang pagtawag pabalik ni Lin Moyu sa skeleton ay pumalpak at hindi niya magawang marikol ang skeleton na yon. Dahil siguro napakaraming mga gagamba na nakakapit sa katawan na ito. Dahil dito nagsimulang gamitin ni Lin Moyu ang kanyang corpse explosion at ang mga gagambang yon ay nagsimulang magliyab na binalot ang skeleton ni Lin Moyu ng apoy. Napakaraming notification na naman ang lumabas na nagpakita na napatay niya ang mga level na gagamba. Pagkatapos na ito, nagsimulang binilisan ni Lin Moyu ang pagtakbo. Dahil ang lugar na ito ay maganda para mag-farm ng experience, hindi na niya sasayangin ang pagkakataong ito. Ipapadala na lang ni Lin Moyu ang isandaan at walong niyang skeleton sa mga grupo ng sampu para hindi sila mapag-isahan ng mga gagamba gamit ang kanilang dami. Pagkatapos ng sampung minuto ng pagtakbo, nakarating si Lin Moyu sa boss monster ng dungeon, ang Spider King na level 21 at may katamtamang mga stats para sa boss. Nagsimula na namang ipatawag ni Lin Moyu ang mga skeleton at dahil gustong gusto ng mga gagambang iyon na lumaban gamit ang napakarami edi si Lin Moyu naman ang gagamit sa kanyang napakaraming skeleton. Sa dungeon hall, walang tiwala si Shu na kaya ni Lin Moyu na masolo clear ang dungeon na Spider Nest. Sabi pa ng iba, ang Spider Nest Dungeon ay ang pinakamagandang lugar para mag-farm ng experience at mga equipment ngunit hindi ito ganun kadali na maklear. Isang oras na ang nakalipas at ang record ng dungeon na yun ay isang oras at labindalawang minuto kaya mukhang hindi na ata siya makakaset ng panibagong record para sa dungeon na yun. Sa loob ulit ng Spider Nest Dungeon, nakaupo si Lin Moyu sa isang tabi pagkatapos patayin ang boss monster. Siya ay nasa level 18 na at nasa 81% ng kanyang level bar. Ang kanyang experience bar ay tumaas ng 80% sa isang clear lang ngunit masyadong tumagal ang laban at inabot siya ng isang oras at 32 minuto para dungeon clear ng Soider Nest. Mukhang kailangan na naman niyang maklear ang dungeon na yun para makakuha ng mga contribution points na kailangan niya. Sa pagpatay ng Spider King, nagbigay ito ng isandaan at siyam libong experience at isang silver grade weapon ang spider blade. Sa kabilang banda, nag-aalala si Shu Han para kay Lin Moyu. Ay sa't kalahating oras na ang nakalipas pero hindi pa rin siya nakakalabas. Huwag mong sabihin na baka may masamang nangyari kay Lin Moyu. Ang pag-iisip ni Shuhan ng ganito ay naputol ng paglitaw ni Lin Moyu galing sa portal. Sa wakas na kalabas na si Lin Mouyu, tinanong siya ni Shu Han kung na-clear ba ni Lin Mouyu ang dungeon. Sinabihan siya na ito na okay lang kung hindi niya ito naklir. Napakaraming mga halimaw sa Soider Nest Dungeon kaya imposible para sa iisang tao na patayin ang lahat ng ito. Sinagot siya ni Lin Mouyu at nagpasalamat at sinabing na clear niya ang dungeon. Nabigla sa Shuhan sa sinabi niyang yun na clear talaga niya ang Spider Nest, ang kanyang bilis sa pag-clear na ito ay may kukumpara na sa limang tao na nag-iwan sa record. At napakawalang walang pakialam niya dito na parang napakadali na lang sa kanya ang pag-clear ng mga dungeon. Nagsimulang magtanong si Lin Moyu tungkol sa kung anong mga dungeon ang nagbibigay ng pinakamataas na experience. Sumagot si Shuhan at sinabing ang Spider Nest ang nagbibigay ng pinakamaraming experience sa mga dungeon na nasa baba ng level 25. Napaisip si Lin Moyo na kahit na ang binibigay na experience ng Spider Nest Dungeon ay halos tatlong beses na mas mataas kumpara sa Mutated Forest Dungeon. Ang oras para maklir ito ay napakatagal, pero ang experience na ibinibigay ng Spider Nest ay talagang napakataas at ang pag-clear minsan ng Spider Nest ay katumbas ng apat na clear ng Mutated Forest pero ang pagfa-farm ng ganito ay nangangailangan ng napakaraming points or ma mariset ang kulang time. Gumamit dito ulit si Lin Mouyu ng 40 points para ma-reset ang cooldown. Nagtanong muli si Lin Mouyu kay Shu Han kung meron bang mga dungeon na mabilis ma at nagbibigay ng mataas na bilang ng experience. Napaisip si Shu na kung mabilis na ma na dungeon na nagbibigay ng mataas na experience ang usapan, merong isa. Sinabi niya na pwede siyang bumuo ng grupo kasama ang iba at pumunta sa Tyrant Desert Large Dungeon. Kahit na ang Tyrant Desert Large Dungeon ay isang level 25 dungeon, pwede ito ang pasukin pagdating ng level 20 dahil pwede kang bumuo ng grupo na binubuo ng apat na katao. Maraming mga high-end players ang nakakakuha ng mga points sa pamamagitan ng pagdadala ng mga baguhan para maklear ang dungeon. Natuwa si Lin Moyu sa narinig, napapaisip siya kung kaya niyang masolo clear ang large dungeon na iyon. Kung kaya niyang makapasok sa level 20, ibig sabihin pwede siyang makumpleto rin ang misyon na ibinigay ni White God na umabot sa level 20. Nagpasalamat si Lin Moyu kay Shuhan at tumalikod at nagsimulang maglakad papunta sa Dungeon Gate. Mukhang kailangan na niyang pabilisin ang lahat, nag-aalalang nagtanong si Shuhan kung gusto pa rin ni Lin Moyu na mag-clear mag-isa ang Spider Nest. Nakapasok na si Lin Moyu sa dungeon, tinitigan niya ang napakaraming gagamba na pinapalibutan siya at sinabihan silang kukunin niya lahat sila at gagawing mga experience points. Sa isang silid kung saan nakatayo si Bai Yi Yuan at ibang mga matataas na opisyal. Pinapanood nila sa isang screen si Lin Moyu habang nagkiklir ng dungeon. Tinanong silang lahat ni Bai Yi Yuan kung nakikita nila ito. Nagulat ba sila sa kanilang natutunghayan kahit na nagkita na sila ni Lin Mo noon? Nakakagulat pa rin para kay Bai Shen ang panunood sa mga laban ni Lin Mo Yu. Napakumento rin si na Meng Anwan at Hong Shan na din ng Chenlong Academy. Sinabi ni Meng Anwan ang pagkabilib niya sa iisang tao na sinulo ang Merfolk Dungeon at kinuha ang lahat ng mga Merfolk Tears. Sinabi rin ni Hongxia na ang mga mag-aaral niya sa Chenlong Academy ay hindi man lang may kumpara sa isang bagong mag-aaral na lang ng entrance exam at hindi palang inaaral ang mga kurso ng academy. Gustong tanungin ni Meng Anuan ang isang bagay kay Bai Shen dahil personal na niya ito ang nakita. Ano ba talaga ang talent ni Lin Koyu? Sumagot si Bai Shen at sinabi niyang isa ito ang enhancing talent, pero hindi niya alam kung gaano kalakas ang talent na iyon at ilang beses kaya nito itinataas ang kapangyarihan ni Lin Moyu. Sinabi ni Meng Anwan na mula sa trial na ito mukhang ang batang si Lin Moyu ay napakagaling. Dumagdag dito si Bai Shen habang umiinom ng tsaa na sa tingin rin niya ay napakaliwanag ng kinabukasan ni Lin Moyu. Kahit na ang kapatid niya ay nakasali na sa Creation Seminary, Si Lin Mohan ay pinababaran pa rin ng matandang nasa Creation Seminary at patuloy na tinutulungan siya na lumakas. Ang matandang iyon ang nagsanay sa lahat ng mga elit ng Sangkatauhan. Lahat sila sa silid na iyon, pati na si Bai Shen ay alam kung gaano katigaling ang talento niyang pumili ng mga magagaling na player. Sa tingin din niya na mataas ang pag-asa na kukunin niya si Lin Moyu. Mukhang sa hinaharap, ang Sangkatauhan ay magkakaroon ng dalawa pang magagaling na mga player. Sabi pa ni Hong Shan, sa kanyang nakikita si Moyu ay magiging isang one-man army na kayang lumaban sa isang libo. Sa loob ng dungeon kinakaharap na ni Lin Mo at mga skeleton niya ang boss monster ng dungeon. Tinapos niya agad ito, sa clear na ito, mas pinili niyang huwag na lang patayin ang lahat ng mga gagamba. Kahit na hindi niya nakuha ang lahat, nakuha niya pa rin ang 70% ng experience na pwedeng makuha. Dahil dito ang oras niya ng pag-clear ay bumilis ng sobra kaya naman ngayon siguradong makakabasag siya ng record. Sa dungeon hall, tumunog ang kampana na naman, ibigam sabihin lang na ito na meron na namang nakapag-set ng bagong record. Iyon siguro si Lin Mouyu, nakita siya ng ilan na pumasok sa Izab Dungeon. Pinupuri nilang lahat si Lin Mouyu at kung gaano siya katalentado. Nagpakita si Ling Sen at sinabing hindi yun talento, Sinwerte lang talaga siya, napalingon ang lahat sa kanya. Sinabi niya na isa lang siyang isang ordinaryong mag-aaral na kakatapos lang ng entrance exam. Meron siyang connection kay White God kaya at nakakuha lang siguro siya ng malakas na treasure mula sa kanya. Kung hindi, paano niya nagagawang maklir ang isang nightmare level dungeon ng mag-isa? Ipinagtatanggol si Lin Moyo ng mga Anden, anong problema sa mga mag-aaral na galing sa ordinaryong pamilya? Hindi ba sila pwedeng mag-set ng record, na kilala ng isa sa mga Anden si Ling Shen bilang isa sa mga mag-aaral ng Chenlong Academy? Sa tingin ba niya ganun ka-espesyal ang mga taga-Chenlong? Meron ba siyang ebidensya para Sir An si Lin Mouyu ng ganun? Lumabas si Lin Mouyu kasama ng notification na nagsasabi na nakaset ang level 19 na necromancer na si Lin Mouyu ng record sa Spider Dungeon sa loob ng 47 minuto. Binigyan din siya ng 1,000 points at limang contribution points. Natuwa ang lahat at nagulat NBA nakapag-set na naman siya ng bagong record sa loob ng 47 minuto na mas mabilis ng kalahating oras kumpara sa nakaraang record. Meron ding nagsumbong na merong naninira kay Lin Moyo. Nakilala ni Lin Moyo na si Ling Shen na naman ito, sinabihan siya ni Ling Shen na tumigil na sa pagpapanggap. Malakas lang si Lin Moyo dahil sa suporta ng White God isa lang siyang top scorer ng bansa at wala nang iba pa. Nagsimulang magalit si Lin Mouyu at nagpalabas ng skeleton. Pareho silang naglabas ng isang matinding aura na nakakatakot. Ngunit napaisyo si Lin Mouyu na hindi niya pwedeng gawin kung ano ang gusto niya sa academy. Si Ling Shen ay takot na takot pero nagawa pa rin niyang sabihin na sa tingin ba ni Lin Mouyu natatakot siya. Sino ba siya sa tingin niya, natatakot siya at napapaisip bakit nakakatakot ang kanyang titig, Nakapatay na ba siya dati? Bakit nga ba ako natatakot baka nag-imagine lang ako? Yan ang naisip ni Ling Shen habang nanginginig sa takot, ngunit si Lin Moyu naman ay tumalikod na lang at naisip na ang paglaban sa kanya ay sayang lang sa oras, habang siya level 19 at 74 na porsyento, naisip na lang niya na kailangan niyang makaabot sa level 20 sa araw na yon. Sa loob ng dungeon na Spider Nest, kinakalaban ni na Lin Moyu at ng mga skeleton niya ang boss monster ng dungeon. Ang mga skeleton ay nakalinya para patayin ang malaking gagamba na nasa harapan nila. Naiisip ni Lin Moyo na dapat na siyang mag-level up pagkatapos ng pag -clear sa dungeon na yon. Napatay na nga nila ang boss monster at naging level 20 na si Lin Moyo. Pinalibutan siya ng gintong aura at ngayon ay gusto na agad niyang tingnan kung ano ang nagbago sa stats niya. Sa kanyang stats, siya ngayon ay kaka-level 20 pa lang at merong tatlunda ang strength, tatlunda ang agility, 1300 dagdag dalawampu na spirit at physic na 300 dagdag dalawampu. Nadagdagan na din ang kanyang summoning space at naging dalawandaan at ang kanyang summoning skill din ay nag-level up. Ngayon, pwede na siyang magpatawag ng silver grade na skeleton warrior. Itinaas ni Lin Moyu ang kamay niya at ginamit ang kanyang summoning skill. Nabawasan siya ng 500 spirit at nagsimulang masaman ang skeleton na yon lumitaw ang isang silver grade skeleton warrior sa harap ni Lin Moyu. Ang skeleton na yon ay may tig apat na libo na strength, agility, spirit at physique. Meron din ito ang mas mataas na level ng rage strike na nasa level 2. Ang Rage Strike na ito ay kayang magdulot ng 300% na damage sa mga kalaban at may cooldown ito na 10 minuto. Pagkatapos ng paglatag ng blessing sa skeleton na nagpapataas ng stats, ang silver grade skeleton warrior ni Lin Moyu ngayon ay katumbas sa stats ng isang dungeon boss. Ang gastos para magsama ng ganito ang skeleton ay napakataas at ang equipment niya ngayon ay humihina na habang siya ay lumalakas pa. Oras na siguro para palitan niya ang mga ito, sa kabilang banda, naisip ni Lin Moyu na dapat ibenta na niya lahat ng silver grade equipment na nakuha niya dati at bumili pa ng mga skill scroll. Pagkatapos na ito, lumabas si Lin Moyu sa dungeon at bumalik na sa dungeon hall. Ang lahat ay nag-aabang sa kanyang pagbabalik at ginulat na naman sila ni Lin Moyu. Lahat sila ay namangha dahil nag-level up na naman siya. Sila ay nagtataka kung paano siya naka-level up ng dalawang beses sa isang araw lang. Sabi pa ng isa na hindi ba nila napansin na nag-set na naman siya ng bagong record at ngayon ay inabot lang siya ng kalahating oras para tapusin ang dungeon. Hindi pa ba sapat yung record niya kamakailan? Naglakad pa paalis si Lin Moyu mula doon at pumunta sa store para magbenta ng mga silver grade equipment na nakuha niya. Gusto niyang gamitin ang gold na makukuha niya para bumili ng mga beginner level na scrolls. Ang nagbabantay ng tindahan ay nagulat dahil level 20 pa lang si Lin Moyu kaya naman saan kaya niya nakuha ang lahat ng mga equipment na yon. Pumayag na siya bilhin ang mga ito pero tinanong niya si Lin Moyu kung talagang ibebenta na lang ba niya ang mga ito at hindi nagagamitin. Level 20 na si Lin Moyu kaya pwede naman na niyang gamitin ang mga silver grade equipments. Kailangan ni Lin Moyu ng mga bagong equipment pero ang mga ordinaryong silver grade equipment ay walang silbi para sa kanya. Kahit na ang mga equipment na iyon ay may mga epekto ng skill enhancement, hindi sila kasing galing ng talent ni Lin Moyu gaya ng mga blessing ni Duan Gao noong Murfo Raid. Ang nagbabatay ng store ay nahihirapang dalhin ang mga equipment na binili niya kay Lin Moyu at ang isang libro ay nahulog mula sa kanyang pagkakabit-bit. Agad namang sinalo ito ni Lin Moyu, ibinalik niya ito sa nagbabantay. Pagkatapos, tinanong siya na ito kung sa tingin ba niya ay ang mga equipment na binili gamit ang mga gold coins ay hindi ganun kaganda. Kung ganoon, meron din silang points store na gumagamit ng mga points kaya naman ang mga talagang magagandang mga equipment ay ibinebenta doon. Naging interesado si Lin Moyu dito at nagtanong kung pwede ba niyang ipakita ito sa kanya. Pumunta sila sa points store at nakadisplay doon ang mga equipment na naglalabas ng gininto ang mga aura na nagpapakita na talagang espesyal ang mga ito. Sinabihan si Lin Moyu na pwedeng magtingin-tingin muna si Lin Moyu sa paligid habang ibebenta niya ang mga equipment ni Lin Moyu. Nagpasalamat dito si Lin Moyu. Habang tumitingin, nakita ni Lin Moyu ang isang espada na tinatawag na Spirit Long Sword. Ito ay isang silver grade weapon at nagbibigay ng apat na raang spirit na maaaring gamitin ng mga level 20. Ang espadang ito ay kabilang sa isang set na ginawa ni Zhang Ti. Nagkakahalaga ang espadang ito ng 3,000 points, nagulat si Lin Mouyu dahil parte ito ng isang set at hindi lang ng isang ordinaryong set pero isang spirit set. Ang mga equipment talaga dito sa store na ito ay mas maganda at meron pang mga set. Ang mga presyo dito ay talagang hindi mura, ang isang set ng equipment ay magkakahalaga ng umaabot sa 10,000 points at karaniwang hindi ito mabibili ng mga bagong estudyante. Sa set na nakita ni Lin Mouyu, Anden din ang spirit long robe at spirit ring na parehong silver grade at nagbibigay ang spirit na pwedeng gamitin mula level 20. Ang mga equipment ding ito ay pininday ni Zhang Ti. Napaisip na ito si Lin Moyu na ang set effect ng mga equipment na ito ay magbibigay ng karagdagang 800 spirit na patong sa spirit ng ibibigay ng mga equipment ng isa-isa. Ang set na ito ay talagang napakaganda para kay Lin Moyu. Kahit na napakaganda na ito. Yun lang ang lahat ng pwede na ito ang maibigay. Tinalikuran ni Lin Moyu ang set at nagsimulang mal-ibat nang biglang may sumigaw. Anong klasing sirang item ta at bakit nagkakahalaga ito ng 50,000 points? Wala man lang ito ang attribute san ba galing ang basurang equipment na ito? Sigurado ba silang hindi ito isang uri ng napakawalang kwentang equipment? Sa halagang 50,000 points, sinong siraulo ang bibili ng equipment na ito? Napalingon si Lin Moyo nang marinig ito at nakuha ng item ang kanyang pansin. Lumapit si Lin Moyo sa item at nabigla rin sa presyo ng side na yon. Sa halagang 50,000 sa presyong ito, siguradong kakaunti lang sa academy ang may kakayahang bilhin ang item na yon. Ang equipment na yon ay tinatawag na Dainatus Sickle na isang growth type weapon na pwedeng gamitin mula level 1. Ang ibig sabihin na ito, pwedeng lumakas ang armas na ito kasabay ng player na gumagamit na ito. Ang sickle ay nasa level 1 pa lang at parte ng Death Spirit set. Ang sickle ay may dalawang skill, ang una ay Reaper na nagbibigay ng experience points na magagamit sa pag-level up kapag naka-absorb ng kaluluwa ng abyss ang sickle. Ang pangalawa ay ang Deathly Speaker na gumagamit ng spirit para magsama ng isang desist hero general. At ang hero general na iyon ay magpapalakas at bubuo ng isang army formation gamit ang kanyang sarilin mga undead summons. Ang Danitus Sickle ay meron ding mga skill na nakalak at ang pag-upgrade na ito ay magbibigay ng mga bago pag-skills. Si Lin Moyo ay nabiglasa na basa tungkol sa pagiging parte na ito ng isang set at ang kakayahan na ito ang mag ng isang hero general. Nangangailangan si Lin Moyo ng ganito para pamunuan ang kanyang mga skeleton. Hinawakan ito ni Lin Mouyu at may isang halimaw ang nagpakita sa likod niya na parang spirito ng armas. Nagpatuloy na ma-activate ang sickle habang nababalot siya ng asul na malakidlat na aura. Naisip ni Lin Mouyu na kahit walang attributes armas ngayon, at basura lang sa paningin ng iba, kaya naman na ito ang humigop ng mga kaluluwa ng mga abyss demon para mag-upgrade. Ngumiti si Lin Mouyu sa kayamanang natagpuan niya at napagdesisyon ng ito ang gusto niya. Lumapit si Lin Moyu sa nagbabatay na hawak-hawak pa rin ang nga scroll na pinapabili ni Lin Moyu. Iniaabot ni Lin Moyu ang card niya ngunit nag-aalinlangan ang nagbabantay at tinanong siya kung sigurado ba siyang gusto niya ito. Alam ba talaga niya kung ang presyo na ito, hindi ba niya nakita ng mali ang presyo di ba? Diba? Sumagot si Lin Moyu at sinabing hindi kaya kunin na lang niya ang card niya at bibilhin niya ang Dainetos Sickle. Nagsimulang gamitin ang nagbabantay ang card ni Lin Moyu ay nabigla nang makita na naglalaman ito ng 130,000 points. Hindi siya makapaniwala na may ganoong car aming points. Natapos ang transaksyon at nagsimulang binitbit ni Lin Moyu ang day neto sickle at naglakad papalayo. Naisip ng nagbabatay na ang sickle na yun ay matagal nang nakatambak sa trading center. Hindi niya lubos akalain na ngayon ang araw na makikita niyang makakahanap ang equipment ng may-ari. Bumalik si Lin Mouyu sa kanyang silid at gusto na niyang gamitin ang kanyang bagong bailang mga scroll at armas. Ngunit dahil wala munang mga Abyss Demon na pwede niyang subukan para sa Sickle, gagamitin na lang muna niya ang mga scroll na binili niya para makakuha ng mga bagong skill. Sa ganito ang car-arming scroll, dapat makakuha na siya ng kahit kaunting mga bagong skills mula sa mga ito ngayon. Pagkalipas ng ilang sandali, itinago na muna ni Lin Moyu ang Denetos Sickle at nagsimulang gamitin ang mga scroll. Nagsimula siyang magningning habang ginagamit ang mga ito. Pagkatapos gumamit ng isang scroll, nakakuha siya ng skill na skeleton armor na nasa level 1. Ang skill na ito ay nagsasama ng mga skeleton para bumuo ng armor na nagbibigay ng 100 points ng pisikal na depensa. Pinapataas din na ito ang resistance ng 10% para sa gumagamit at ng mga summon laban sa mga elemental attacks na tumatagal ng limang minuto. Ang skill na ito ay pwede ring gamitin sa mga kasama. Hindi na ito masama para kay Lin Moyu, sa wakas isang skill na kay siyang protektahan. Sa tulong ng kanyang blessing, ang isandaan na yun ay tataas sa 1000 at magkakaroon siya ng 100% na resistance laban sa mga elemental attacks. Nagsimulang gamitin ni Lin Mouyu ang skill at isang malaasul na spiritoang kalansay ang bomb alat sa kanya. Sa sunod namang skill scroll na ginamit niya, bakas sa kanyang muka ang gulat sa nakita at nagsimula siyang magsama ng isang skeleton. Ngunit mula rito, hindi isang ordinaryong skeleton warrior ang lumabas pero isang dark iron skeleton mage na may isandaan strength, agility at physique at may tatlundaang spirit. Ang skeleton na ito ay may skill na burst flame na nagdudulot ng fire damage sa target at ang damage na ito ay nakadepende sa spirit ng gumagamit. Kagaya ni Lin Moyu, ang spirit lang na ito ang napakataas ngunit ang skill na ito ay nakabatay sa dami ng spirit. Gamit ang skeleton na ito, pwede nang makaatake ang mga skeleton niya mula sa malayo. At kung patuloy siya sa pag-level up at pagsanay ng kanyang mga skill, ang mga skeleton mage niya ay patuloy na lalakas. Sa susunod na araw, pagkatapos mag-meditate ni Lin Moyu sa buong gabi, na-recover na ulit niya ang spirit na nagamit niya kahapon. Naisip din niya na bisitahin na si Bai Shen at tanungin ang tungkol sa trabaho na kailangan niyang gawin. Pumunta si Lin Moyu kay Bai Shen at nagtatakang tinanong ni Bai Shen kung ano ang kailangan ni Lin Moyu. Sumagot si Lin Moyu na level 20 na siya kaya ano ba ang task na ibibigay sana ni Bai Shen? Nagulat si Bai Shen sa narinig at napaisip na level 20 na agad si Lin Moyu, hindi ba isang araw pa lang ang nakalipas? Ang bilis na ito sa pag-level up, hindi ba mas mabilis pa ito kaysa kay Bai Shen? Ang magkapatid talaga na ito ay mga halimaw, nagsimula ng sabihin ni Bai Shen kung ano ang kailangang gawin ni Lin Moyu. Sinabihan siya ni Bai Shen na kailangan lang niyang tulungan siya na makuha ang isang bagay. Tinanong niya si Lin Moyo kung nakapunta na siya sa dungeon hall. Kung ganun dapat alam na niya ang tungkol sa isang large dungeon na tinatawag na Tyrant Desert sa dungeon hall. Ang kailangang gawin ni Lin Moyo ngayon ay pumunta sa Tyrant Desert at kunin ang Tyrant Heart. Dahil kaya ng isang large dungeon na magpapasok ng apat na puna katao, hindi na niya babanggitin kung gaano kahirap ang dungeon na ito. Dapat alam na ni Lin Moyo ito, basta maibigay ni Lin Moyu ang Tyrant Heart sa loob ng tatlong araw, tutulungan siya ni Bai Shen na makakuha ng isang beginner talisman. Ang mga cooldown talisman ay hindi may kukumpara sa mga nasa dungeon hall. Ang cooldown time ng ibang mga top level na dungeon ay kayang umabot ng hanggang isang buwan. Kung makakasalubong ni Lin Moyu ang ganong mga dungeon, doon pumapasok ang mga dungeon talisman. Dagdag pa, ang mga advanced na cooldown talisman ay na-upgrade mula sa mga beginner cooldown talisman. Kaya kung makumpleto ni Lin Mouyu ang ipinapagawa ni Bai Shen, ituturo din niya kung paano mag-upgrade ng mga ito. Nabigla dito si Lin Mouyu at napaisip na pwede palang ay upgrade ang mga cooldown talisman. Pumayag dito si Lin Mouyu at sinabing dadalhin niya agad ang Tyrant Heart. Si Baishen naman ay nagpatong ng kamay at sinabi kay Lin Moyu na ang dahilan niya ng pagbibigay ng tatlong araw para tapusin niya ito ay dahil idadaos ng akademya ang opening ceremony na ito pagkatapos ng tatlong araw. Umaasa si Baishen na hindi mahuhuli si Lin Mouyu dito. Pumasok ang isang matanda at tinanong si Baishen kung pasado ba sa kanya ang lalaking yon. Sumagot si Baishen at sinabing habang tumatagal niyang inoobserbahan si Lin Mouyu, mas tumataas ang tingin na ito sa kanya. Nawakatahimik niya pero gusto niya siya na ganoon. Sinabi ng matanda na sa personalidad ni Lin Moyu, siguradong sosulohin niya ang dungeon na yun, naaalala ng matanda noong pumasok si Bai Shen sa dungeon noong level 30 siya at lumabas na walang dala, natahimik si Bai Shen ngunit sinabi niya na si Lin Moyu ngayon ay lubos na mas malakas kumpara sa kanya noon. Pagkatapos ng usapan nila ni Bai Shen tungkol sa gusto niyang ipagawa kay Lin Moyu, pumunta agad si Lin Moyu sa dungeon hall. Sa dungeon hall, ang lahat ay nakatutok kay Lin Moyu at pinansin na siya yung expert na bumabasag ng mga record kahapon. Napansin nila na pinagmamasdan ni Lin Moyu ang Tyrant Desert. Hindi ba isang large-scale dungeon ang Tyrant Desert? Talaga bang gusto niya na basagin lahat ng record pati na sa mga large-scale dungeon? Si Lin Moyu ay nakatayo sa harap ng isang dilaw na bola at nasa taas na ito ang palad ni Lin Moyu. Tinitingnan niya ang record para sa Tyrant Desert at ang record ay hawak ng Dragon Sorang Academy. Ang grupo na galing sa Dragon Sorang Academy ay binubuo ng apat na puna player na tinapos ang dungeon sa loob ng labing anim na oras, apat na minuto at labing walong segundo. Naisip ni Lin Mouyu na ang Dragon Sorang Academy ay kasing galing ng Serpent Dragon Academy. Napagtanto niya na ang pag-clear ng dungeon na ito ay aabuti ng labing-anim na oras para sa isang grupo ng apat na po. Habang abala si Lin Moyu na tinitingnan ang tungkol sa dungeon, nag-aalangang lumapit si Shu Han kay Lin Moyu at tinanong kung si Lin Moyu ba talaga yung nasa harap niya. Sumagot naman dito si Lin Moyu at binati si Shu Tinanong ni Shu Han si Lin Moyu kung tumitingin-tingin ba siya sa Tyrant Desert. Naisip ni Shu Han na pagkatapos na mag-clear ng napakaraming mga dungeon kahapon, hindi ba dapat na nagpapahinga muna siya ngayon? Pinunari rin ni Shu Han na talagang napakasipag ni Lin Moyu. Sinagot ni Lin Moyu si Shu Han tungkol sa pagtingin sa Tyrant Desert na oo, dahil may item siyang kailangan mula sa loob ng dungeon na tinatawag na Tyrant's Heart. Nabigla dito si Shu Han nang marinig ang Tyrant's Heart dahil ang item na yon ay nakukuha lamang matapos na matalo ang final boss ng dungeon. Sinabi pa ni Shu Han na pwede kang makagawa ng isang napakamakapangyarihang Boss Access Ori na tinatawag na Tyrant's Necklace mula sa Tyrant Heart. Ang item na yon ay nodedrop drop lamang isang beses sa isang taon at ang huling pagkakataon na nagpakita ang Tyrant's Heart ay dalawang taon na ang nakaraan. Dahil dito, binalaan ni Shu Han ang kanyang junior na si Lin Moyu na huwag magbalak na mag-clear sa Tyrant Desert. Nag-aalala siya dahil kaka-level 20 pa lang niya at nasaan ba ang mga kasama niya sa pag-clear. Napatikip ng bibig si Shuhan sa gulat at tinanong kung plano ba talaga ni Lin Moyo na masolo clear ang dungeon na yon. Sinabi pa niya na ang record ng Dragon Sorang Academy ay hindi pa nababasag sa loob ng apat na taon. Habang napaatras si Shuhan sa pagkagulat sa akel ang plano ni Lin Moyo, may dumaan sa likod niya na nakasuot ng isang mukhang mamahaling equipment napaalis si Shuhan Han mula sa kanyang pwesto para tumabi sa dadaanan ng mga taong yun. Ang lahat ng nasa dungeon hall ay nabiglasa nakita at agad na nakilala ang mga ito. Kinilala sila ng mga ito bilang mga galing sa Bailey Academy. Matagal na nilang pinaghahandaan ang pagbasag sa record ng Tyrant Desert Dungeon. Ang nasa harap nila ay nakasuot ng isang ginintoang armor. Pinansin din ito ng mga nasa Dungeon Hall at sinabing mukhang naghanda pa ang mga taga Bailey Academy ng napakaraming set ng gold level na mga equipment. Ang mga taga Bailey Academy ay pamwesto sa harap ng Dungeon Gate ng Tyrant Desert. Huminto sila at tumalikod ang lalaking nakita natin kanina. Sinabihan niya ang mga taong sumusunod sa kanya na sa pagkakataong ito, kukuni ng Bailey Academy ang bagong record para sa Tyrant Desert Dungeon. Sinabihan niya sila na ihanda na ang lahat at kung may magkamali man, alam na nila kung ano ang mangyayari sa kanila Naisip ni Lin Moyu na mukhang plano rin pala talaga nila na mag clear sa Tyrant Desert Mukhang kailangan ng bilisin ni Lin Moyu ang kanyang mga plano kung ayaw niyang maunahan ng mga taga Bailey Academy Nagsimulang maglakad si Lin Moyu sa hagdan papunta sa entrance ng Tyrant Desert Dungeon ang entrance gate ng dungeon ay makikita na may mga buhangin na umaagos palabas habang ito ay bumukas. Ang lahat ng nasa dungeon hall ay pinuri siya sa pagkamangha at sinabing mukhang ang expert na iyon ay papasok ng mag-isa sa dungeon. Seryoso ba siya na ay so solo clear niya ang Tyrant Desert? Meron na bang nagawang mag-solo ng isang large-scale dungeon noon? Kung magtatagumpay siya ngayon, siguradong gagawa siya ng kasaysayan. Ang pinuno ng mga taga Bai Li Academy ay napalingon kay Lin Mouyu at nagtataka na papasok siya sa Tyrant Desert ng mag-isa. Saan ba galing ang rookie na ito, wala bang nagsabi sa kanya na ang Tyrant Desert ay isang large-scale dungeon? Bumalik ang leader ng Bai Li Academy at sinabihan na huwag na lang pansinin ang gagong yun. Sinabihan niya silang kaya nila yun at maghanda sa teleportation. Sa loob ng Tyrant Desert Dungeon, ang lugar na kinaroroonan ni Lin Mouyu ay isang desyertong may di maisip na lawak. Ang araw ay direktang nasa itaas mismo ni Lin Mouyu na ginagawang imposible ang pagtukoy kung nasan siya ngayon. Tumitingin-tingin siya ngunit hindi niya matukoy ang direksyon niya. Dahil ang Tyrant Desert ay isang large-scale dungeon at ang record para dito ay labing-anim na oras, siguro ang dungeon na ito ay napakalawak. Mukhang kailangan niyang alamin ang dungeon map ng siya Nagsimulang magsama ng mga skeleton si Moyu at ang mga ito ay nagsimulang takbuhin ang napakalawak na desyerto. Napaisip si Lin Moyu na ang pagpasok sa isang large scale dungeon ay nagkakahalaga ng 500 points sa bawat pagkakataon at ang pagrefresh ng cooldown ay nagkakahalaga ng 2,000 points. Kung titingnan sa ganito ang paraan, hindi magtatagal ang 80,000 points ni Lin Moyu. Habang nag-iisip, ang mga skeleton ni Lin Moyu ay nagsimulang markahan ang paligid ng dungeon habang hinahanap ang mga maaaring puntahan nila mamaya. Ang mga skeleton ay patuloy sa pag-iikot ng mapansin ni Lin Moyu na nakasalubong ng monster ang isa sa mga skeleton ni Lin Moyu. Mula sa mga buhangin, lumitaw ang isang halimaw na tinatawag na Desert Ghost Tree na isang super enhanced elite monster. Ito ay level 25 at may 5,000 strength, 1,000 agility, dalawang 2000 spirit at 6000 spirit Meron din ito ang skill na Death Bind. Ang skeleton ni Lin Moyo ay iniiwasan ang atake mula sa lupa. Si Lin Moyo naman ay nakatayo lang doon at talagang namangha sa pagiging isang tunay na large scale dungeon ng Tyrant Desert. Kahit na ang isang ordinaryong maliit na halimaw dito ay may stats na katumbas ng isang level 24 na boss sa Mermaid Dungeon. Kung hindi lang nag up ang mga skeleton ni Moyo sa silver grade baka matagalan ang mga ito sa pagpatay sa simpleng halimaw na iyon. Sa labanan sa pagitan ng punong iyon at nga mga skeleton ni Lin Moyu, nagpatuloy na pinalibutan ng mga skeleton ni Lin Moyu ang halimaw at ginagamitan na napakaraming rage strike. Sa wakas, napatay nila ang level 25 na Desert Ghost Tree at nakakuha siya ng 300,000 experience at 5 Ghost Tree Branch. Napansin ni Lin Moyu na ang experience na ibinibigay ng mga halimaw na ito ay katumbas din ng boss level. Kung ang lahat ng mga halimaw sa loob ng dungeon na iyon ay nagbibigay ng ganoon karaming experience, ibig sabihin ang lugar na ito ay isang tunay na paraiso para sa pagfa ng experience. Dahil ang panganib ay nasa paligid-ligid lang ni Lin Moyu, mas mainam na maging ligtas kaya naman ginamit niya ang kanyang skill na Skeleton Armor. Pagkatapos na ito, nagpatuloy na naglibot si Nalin Moyu at ang mga skeleton niya. Pagkalipas ng dalawang oras, nakarating sila sa isang oasis. Napaisip na ito si Lin Moyu na baka nakaramihan ng mga halimaw doon ay nakapaligid sa oasis ng desyertong yun. Habang nag-iikot ang mga skeleton, lumitaw ang isang oasis giant scorpion na nasa level 25 at may 4,000 strength, 3,000 agility, 2,000 spirit, at anim na libong physique. Ang halimaw na yon ay may skill na tinatawag na poison needle. Gaya ng inaasahan ni Lin Moyu, may mga halimaw na nagtatago lang sa paligid nila. Magandang bagay na hindi siya lumapit ng basta-basta sa mga ito. Ang silver level na skeleton ni Lin Moyu ay naghahanda ng skill niya na rage strike para tapusin ang halimaw. Hinati ng skeleton na yun ang scorpion ng walang kahirap-hirap. Isang notification na nagsasabing nakapatay sila ng isang level 25 na oasis giant scorpion na nagbibigay ng 300,000 experience at tatlong sharp stinger. Pagkatapos na ito, napansin ni Lin Moyu ang isang puno na namumunga ng mga birding kumikinang na prutas. Ang puno na ito ay pinapaligiran ng napakaraming mga halimaw. Nagtataka si Lin Moyu kung ano ang prutas na iyon, iyon kaya ay mga consumable na item na nakukuha lang sa dungeon. Nagpatawag si Lin Moyo ng skeleton para pumunta at kunin ang prutas na yon para sa kanya. Gusto niyang gamitin ang iba sa mga skeleton para harangan ang mga halimaw at ang natitira ay pupunta para kunin ang mga prutas na yon. Napaisip na ito si Lin Moyo kung ang mga scorpion ay nagtipon sa lugar na yon dahil sa mga prutas. Anong epekto ba ang taglay ng mga prutas na yon? Lumuhad ang skeleton ni Lin Moyo at iniabot sa kanya ang prutas. Ang prutas na iyon pala ay ang desert oasis fruit na kayang mabilisang ibalik ang malaking halaga ng spirit ng gagamit. Kailangan din ito ang kainin o gamitin sa loob ng limang minuto pagkatapos na pitasin. Ang item na iyon ay hindi pwedeng mas avenue, agad na kinain ni Lin Moyu ang item na iyon at nagsimulang mabilis na bumalik ang spirit ni Lin Moyu. Naisip niya na hanggat merong sapat na prutas doon, hinding hindi siya maabusan ng spirit. Habang kumakain si Lin Moyu, ang mga skeleton niya ay patuloy sa pagharang sa mga halimaw at ang iba naman ay abala sa pagpitas ng mga desert oasis fruit. Pagkatapos na makonsumo ni Lin Moyu ang prutas, nagsimula siyang magpatawag ng isang skeleton mage. Sa isip ni Lin Moyu, ang lugar na ito ay talagang napakaganda at isang tunay na paraiso para sa pagpapraktis ng mga skills at pag-level up ng mga ito. Sa puntong iyon, nakangiti na si Lin Moyu. Itinaas niya ang kanyang kamay at lumabas ang isang skeleton mage na may fire attribute. Dahil sa mga prutas, nalutas na ang problema ni Lin Moyu kung paano niya maa-upgrade ang skeleton mage summoning skill niya. Ang kanyang spiritual power ay patuloy na babalik hangga't meron pang nakukuhang mga prutas ang mga skeleton ni Lin Moyu. Habang patuloy na nagsasama ng mga skeleton mage si Lin Moyu, Naglalaban pa rin ang mga halimaw at mga skeleton niya ngunit ngayon meron ng tulong galing sa mga skeleton mage. Naisip ni Lin Moyo na pwede siyang patuloy na ipatawag ang mga ito. Basta umabot ang skill niyang iyon sa level 20, ang mga skeleton mage niya ay pwedeng mag level up at maging silver tier na gaya ng mga skeleton warrior niya ngayon. Mula dito, nagpatuloy si Lin Moyo sa ginagawa niya pagkain ng desert oasis fruit at summoning ng mga skeleton mage. Patuloy na nilabanan ng mga skeleton ang mga halimaw at si Moyu ay kain lang ng kain. Pagkatapos ng tatlong oras ng paulit-ulit na ganito, ang Summon Skeleton Mage na skill ni Lin Moyu ay umabot na sa level 20. Sa wakas, nagtagumpay na si Lin Moyu dito, ipinatawag niya ang isang Skeleton Mage gamit ang kanyang bagong level up na skill. Lumabas mula dito ang isang Ice Element na Silver Tier na Skeleton Mage. Ito ay nasa level 20 at may 2,000 strength, 2,000 agility, 8,000 spirit, at 2,000 physique. Ang skeleton na yun ay may skill na Icy Blizzard na gumagawa ng isang ice storm sa loob ng isang range na nagbibigay ng ice elemental damage sa mga target na ito. Ang attack power na ito ay depende sa spirit ng gumagamit, nagpatuloy siya sa pagsama ng mga skeleton mage na may iba-ibang attribute, may isa na Fire Element Skeleton Mage na may skill na Explosive Flames, isang Lightning Element Skeleton Mage na may skill na Thunderstorm, isang Wind Element Skeleton Mage na may skill na Tornado, at ngayong kumpleto na ang mga Mage ni Lin Moyu. Oras na para ibalik niya ang pabor ng tuloy-tuloy na pagpatay ng mga halimaw sa mga Skeleton niya kanina. Ang kanyang Skeleton na may kanika nilang Elemental Class ay narito na at handa na nilang durugin ang mga halimaw sa dungeon na yon. Makikita ang mga skeleton mage ni Lin Moyo na ginagamit ang kanilang mga wind, lightning, fire at ice magic patungo sa mga scorpion sa harapan. Nagsimula munang makuryente ang mga ito at sumunod ang mga patusok na yelo, mga bola ng apoy at isang buhawi. Ang mga scorpion ay napapasigaw sa sakit habang sila ay nagyayelo, nasusunog, o kaya naman ay nakikidlatan. Ang mga kalaban sa harapan ni Nalin Moyo ay nagsimulang kuminang ng pula ang mata at handang sugurin sila. Natutuwa si Lin Moyo sa nakikita habang may hawak na oasis fruit at sinabing nagsisimula na niyang maramdaman kung paano ang isang tunay na large dungeon. Nagsimula niyang itinaas ang kanyang kamay at pinatawag ang mga skeleton niya. Sa ngayon ay meron na siyang isandaan at tatlumpu na skeleton warrior at pitumpung mga skeleton mage lumabas ang buong skeleton army ni Lin Moyu at handa nang sumali sa labanan. Parang kayang-kaya siguro ni Lin Moyu na maklear ang isang large dungeon nang mag-isa basta ang lahat ng halimaw sa loob na ito ay pare-pareho ng grade at level. At sinimulan na nga ng buong hukbo ni Lin Moyu na sugurin ang mga halimaw. Nagpakawala ang lahat ng mga kakalabas na skeleton mage ng mga spell sa kalaban at ang mga silver grade na niyang mga skeleton warrior ay nagtaas ng kanilang espada at tumatakbo pasulong. sulong. Nang makapatay na sila ng sapat na dami ng halimaw, nagsimulang mag-activate ng kanyang skill na Corpse Explosion si Lin Moyu. Ang magulong labanan ay mas gamulo pa nang biglang sumabog ang mga bangkay ng mga kalaban na pumatay pa ng iba at ngayon ay nagdudulot ng isang tuloy-tuloy na pagsabog. Pagkatapos na ito, nakatanggao si Lin Moyo ng napakaraming notification na nagsasabi na nakapatay sila ng level 25 na Oasis Scorpion na nagbibigay ng 300,000 experience at tatlong Sharp Tail Stinger. Ang mga natira sa mga pagsabog at sinimulan naman ng linisin ng mga skeleton warrior ni Lin Moyu. Lumipas ang mga sandali at malapit ng lumubog ang araw at mukhang nasimot na ata ni Lin Moyu lahat ng halimaw na meron sa oasis. Nagulat si Lin Moyo at napasabi na wala na ba, hindi pa kasi niya nail level up ang kanyang mga ibang skills. Napaisip si Lin Moyo na napakaganda siguro pag ganun lagi kadami ang mga halimaw na makakalaban niya. At ngayon na nakapag level up na sa silver grade ang mga skeleton mage ni Lin Moyo, mukhang oras na siguro para tugisin ang dungeon boss. Naiisip niya na pag tumagal pa siya sa dungeon, bababa ang tsansa na makuha niya ang tyrant heart na reward ng dungeon. Nagulo ang iniisip ni Lin Moyo nang maalerto siya ng isang tunog mula sa malayo. Mukhang isang monster horde ang paparating kaya naman inilabas niya ang Dainatus Sickle at ginamit ang kanyang skill na skeleton armor para maghanda. Sumusugod sa kanyang likuran ang mga langgam, ang mga langgam na ito ay mga level 26 na desert soldier ant at napakami nilang sumusugod sa direksyon ni Lin Moyu na agad namang tinalon ni Moyu. Naglanding siya at nagtatakang tanong kung saan ba papunta ang mga langgam na mga ito. Nagulat si Lin Moyo nang makitang ang mga desert soldier ant ay nagpahulog sa isang bangin kasama ang mga buhangin. Nakibaba si Lin Moyo sa mga langgam at nahulog sa tumpok ng buhangin. Napagtanto niya na baka ito ang pugad ng mga soldier ant kanina. Napansin din ni Lin Moyo ang mga lumalipad na langgam. Ang mga ito ay tinatawag na Desert Flying Ant na isang napakalakas na elite monster. Ang mga nasa harapan niya ay level 27 at may 6000 strength, 3000 agility, 3000 spirit at 7000 physique. Ang mga lumalipad na langgam na mga ito ay ang mga personal na sundalo ng reyna ng mga langgam kaya mukhang ang boss ng dungeon na ito ay ang Queen Ant. Si Lin Moyu ay sinugod ng isa sa kanila ngunit ito ay naharangan ng Skeleton Armor ni Lin Moyu na naka-activate kanina pa. Nagsimulang magtawag ng kanyang mga Skeleton si Lin Moyu. Binubuli ba nila ngayon si Lin Moyu dahil lang hindi pa Nigel i-level up ang kanyang Skeleton Armor? Unang lumabas ang kanyang mga Skeleton Mage na nakahanda na ng kanilang mga Elemental Magic. Ginamita nila ng Tornado ang Desert Flying Ant sa harap nila at ito ay nahigop sa sentro ng buhawi. Matapos maduraj ang langgam, nagsimulang magalit ang mga kasama na ito at lumipad pa kinalin kina Lin Moyu. Naglabanan ang mga skeleton ni Lin Moyu ang mga langgam. Lumitaw ang mga notification kay Lin Moyu, ang pagpatay sa isang level 27 na desert flying ant ay nagbibigay ng at 360,000 experience at limang flying ant wings. Si Lin Moyu ay tumalun pataas sa isang bato at tinawag ang lahat ng kanyang skeleton. Inutusan niya ang mga skeleto, wayayor niya na hanapin ang boss ng dungeon na ang Queen Ant. Di'b Dibale at kayang kaya naman na nilin Moyu kasama ang mga skeleton mage ang lahat ng mga langgam sa harap nila. Nagpatuloy na pinaulanan ng mga skeleton mage ng mga elemental attack ang mga halimaw habang si Lin Moyu ay patuloy sa paggamit ng kanyang corpse explosion. Nagsimulang magpaulan ang system ng napakaraming notification tungkol sa pagpatay sa mga desert flying ant. Ilang sandali lamang at mukhang nahanap na ng mga skeleton warrior ang dungeon boss. Makikita sa mapa nagawa ng mga umiikot na skeleton warriors na nagsisimula na nilang palibutan ang dungeon boss. Nang makita ito, hindi na nagsayang pa ng oras si Lin Moyu at Tat Anggo na sa boss room para ipakilala ang sarili sa Queen Ant. Ang boss monster ay tinatawag na Desert Queen Ant na isang leader level monster. Ito ay level 29 at may 9000 strength. 3000 agility, 8000 spirit, 8000 physique at may skills na summon ants, sonic wave attack, storm strike at curl. Pinapaligiran ang boss monster ng mga tinatawag na queen's personal army na level 27 at may 5000 strength, 4000 agility, 3000 spirit at 7000 physique. Meron din ito ang skill na hardened shell. Si Lin Moyu ay nangunguna sa harap ng kanyang skeleton army habang kaharap ang mga ito. Akala niya ay magiging isang mahirap na dungeon boss ang Desert Queen Ant. Napaka-boring naman pala, inutusan niya ang kanyang mga skeleton na sumugod at makipaglaro na sa mga halimaw na yon. Ang Queen Ant ay agad na gumamit ng kanyang skill na Storm Strike na nagpapalabas ng maraming ihip ng hangin na gumugulo sa buhangin ng desyerto. Ang mga skeleton ni Lin Moyu ay hinaharangan ang atake gamit ang kanilang mga espada at tungkod. Si Lin Mo naman ay pinuprotektahan ng kanyang skeleton armor. Napasabi siya na talagang malakas ang skill na kapareho ng grado ng kanyang mga skeleton kaya buti na lang ay may armor skill siya. Natapos ang skill ng Desert Queen Ant at inutusan na ni Lin Mouyu ang mga skeleton mage niya na guluhin ang mga sundalo ng Queen Ant habang ang mga skeleton warrior ay susugod para patayin ang Reyna. Nagsimulang sumugod ang mga skeleton sa mga langgam ngunit nagsimula silang gumamit ng skill nilang hardened shell para tumbasan ang mga espada ng mga skeleton. Ang iba sa mga skeleton warrior naman ay dumiretso na sa Queen Ant. Sa kabila ng pagpupumiglas ng mga langgam, wala pa rin silang nagawa at napatay sila ng mga mage. Ang pagpatay sa mga level 27 na Queen Ant's personal guard ay nagbibigay ng 300 at libo na experience at 10 ant teeth. Sa kabilang banda, ang mga Skeleton Warrior na nakalusot at sumugod sa Queen Ant ay nabura lang nang ginamit ng Queen Ant ang kanyang skill na Sonic Wave Attack na isang AOE Attack na nagpapalabas ng isang malawak na atake sa kanyang harapan. Pagkatapos durugin ang mga Skeleton ni Lin Moyu, gumamit ito ng skill na Curl at umikot sa sarili para gamitin ang isa pang skill na Summon Ants. Nakita ito ni Lin Moyu at sinabing isang pagsasayang lang ng oras ang ginagawa NHMG Boss Monster na paggamit ng defensive skill. Nagsimulang itinaas ni Lin Moyu ang kanyang kamay at i-re-revive na sana ang mga skeleton warriors niya nang mapansin niya sa kanyang likuran ang napakaraming langgam na pasugad sa kanya. Naisip niya na ito ba yung skill ng Boss Monster na nagpapatawag ng iba o ang langgam. Napangiti na ito si Lin Moyu at may malupet na planong naisip. Kung ito ang gagawin ng Queen Ant, hindi ba parang gusto na na ito ang mamatay? Hinarap ni Lin Moyu ABG mga langgam at ginamit ang kanyang skill na Corpse Explosion. Ang lahat ng mga namatay at mamamatay na langgam ay lumikha ng isang napakalaking pagsabog na pumatay sa Boss Monster. Pagkatapos, sa wakas ay napatay na ang Desert Queen Ant na nagbibigay ng 800,000 experience, Silver Grade Weapon na Queen Ant Spear, silver grade access ori na queen ant Ring, at isang desert queen ant egg. Ang desert queen ant egg na ito ay pwedeng ipapisa sa isang beast tamer para makakuha ng sariling queen ant. Si Lin Moyo ay 78% na sa pagka level 20 ngayon, habang hawak ang queen ant egg. Napaisip si Lin na ang mga item na nakuha niya ngayon ay pwedeng ipalit para sa napakaraming gold coin. Dagdag pa na tumaas ng malaki ang kanyang experience points sa pag-clear lang ng oasis at ant nest. Ang dungeo na ito ay napakaganda para sa pagfa-farm ng level pero sa kasamaang palad ay wala na masyadong oras si Lin Moyu. Sa susunod na lang siya babalik dito para mag-farm ng experience kaya ngayon pupunta na lang muna siya sa main event ng dungeon, ang Tyrant's Heart. Makaraan ng dalawang oras ng pag-iikot, Makikita ang isa sa mga skeleton ni Lin Moyo na kinakalaban ang isang desert worm at tinapos ito. Sa wakas ay nakarating na sila sa teritoryo ng tunay na dungeon boss, ang Desert Tyrant. Kinakaharap ni Lin Moyo ang isang napakalaking palasyo sa gitna ng malawak na desyerto. Sa loob na ito, makikita natin ang susunod na kakalabanin ni Lin Moyo, ang Lion Tyrant na isang world-level leader na mas mataas pa sa Queen Ant kanina, ang lion tyrant na yun ay nakaupo lamang sa kanyang trono habang ang kanyang mga sundalo at nakayuko sa kanyang harap na naghihintay ng utos na sugurin kung sino man ang magtangkang sumugod sa kanila. Nakarating na nga si Lin Mouyu sa kinaroroonan ng lion tyrant na boss monster ng dungeon. Sa mga pader ng palasyo ng lion tyrant, may mga nakabantay na mga desert lion archer na mga napakalakas na elite monster. Ang mga ito ay nasa level 29 at may 5,000 strength, 6,500 na libot ang agility, 1,500 ang spirit, at 4,500 ang physique. Ikinagulat ni Lin Moyu ang nakitang stats dahil ang mga iyon ay lubos na mas mataas sa mga stats ng mga flying ants at soldier ants na mga alagad ng mini boss na nakalaban nila kanina. Meron din sa labas ng palasyo na nagbabantay ang mga desert lion warriors na mga elite monsters din na napakalakas at nasa mga level 28. Sila ay may 6500 strength, 5000 agility, 2000 spirit at 5000 physique. Ang mga leon na mga ito ay naghahanda para sa pagsalakay ni Lin Moyu. Ang mga Desert Lion Warriors ay gumagalaw sa isang porma sayon kaya naman mukhang hindi na magagamit ni Lin Moyu ang parehong strategy na ginamit niya sa mga halimaw sa oasis at mga langgam kanina. Ang mga Desert Lion Warriors ay nagtataas ng kanilang mga armas at handa nang salubungin ang mga pag-atake ng mga skeleton ni Lin Moyu. Ngunit hindi magpapatinag si Lin Moyu at inilabas ang kanyang Deinotto Sickle dahil ang pag-oorganisa ng isang hukbo ay hindi lamang isang bagay na kayang gawin ng kalaban. Kayang-kaya din ito ni Lin Moyu. Gamit ang skill ng kanyang Deinotto Sickle, nagpatawag siya ng isang hero general na tinatawag na Deathly Speaker. Mula sa mga berdeng apoy ay umuusbong ang isang may tusok-tusok na helmet na halimaw. Nang makalabas ay mapapansin na iba ang aura na ito sa mga karaniwang skeleton warrior ni Lin Mo Yu at meron ito ang mace bilang armas at mas magarang armor kumpara sa mga normal na skeleton warrior. Ang summoned hero general ay may espesyal na skill na tinatawag na military influence. Matapos ipatawag ang kanyang general para sa kanyang hukbo, Isinunod niya ang mga skeleton warrior at skeleton mages na ipinatawag. Ang kanyang skeleton general ay nagkaroon ng pulang aura sa paligid na ito at ginamit ang skill na ito na military influence para palakasin ang skeleton army ni Lin Moyu. Pagkatapos ay itinaas niya ang kanyang armas sinabihan niya ang skeleton general na ito para nasundin ang kanyang mga utos at pamunuan ang kanyang mga sundalo para sumugod at durugin ang sinumang haarang sa kanilang daan. Dahil sa skill na military influence mula sa skeleton general, ang mga skeleton warrior at skeleton mage ay parang lumakas pa at nagsimulang mabalot ng isang nakakatakot na pulang aura. Bilang ganti, ang pinuno ng mga desert lion soldiers naman ay nagsimulang umungol at inutusan ang kanyang mga desert lion archers na magpakawala ng mga palaso patungo sa kinaroroonan ni Nalin Moyu at ng kanyang skeleton army. Gamit ang skill na 100 Arrows, napuno ang kalangitan ng mga itim na lumalipad na palaso. At bilang ganti sa regalo ng mga leon, nagsimulang gamitin ng mga skeleton mage ang mga skills nila at nagpakawala ng mga kidlat, buhawi, at mga atake ng gawa sa yelo at apoy. Ang mga pag-atakeng ito mula sa mga skeleton mage ay hindi lamang nagawang harangan ang mga palaso ngunit nagawa rin na ito ang makalusot at pumunta patungo sa mga leon na hindi inaasahan ang mabilisang pagkontra sa atake nila. Ang mga desert lion archers nila ay nagsimulang tumakbo pa atras nang makita ang mga elemental attacks na paparating sa kanilang direksyon. Ang mga pag-atake mula sa mga skeleton mage ni Lin Moyu ay gumawa ng isang pagsabog sa loob ng kastilyo. Nang hihinayang tuloy si Lin Moyu dahil hindi siya makagamit ng corpse explosion sa mga bangkay nila dahil nakapaloob ang mga bangkay nila sa loob ng palasyo ng Lion Tyrant. Sa kabila ng kanyang panghihinayang, nakangiti pa rin si Lin Moyu dahil meron pa siyang mga Desert Lion Warriors sa harapan niya. Siya ay nakatayo lamang at pinagmamasdan ang napakagandang view sa harapan niya. Sa pamumuno ng kanyang skeleton general, nagsimulang durugi ng mga skeleton warriors ni Lin Moyu ang mga desert lion warriors habang patuloy silang gumigala patungo sa palasyo. Ginagamita ng mga skeleton warriors ng kanilang skill na rage strike ang mga leon na walang magawa sa napakaraming pag-atake na pinapaligiran sila. Habang abala ang mga skeleton warriors sa mga desert lion warriors, Inutusan ni Lin Moyu ang kalahati ng kanyang mga Skeleton Mage na itungo ang lahat ng kanilang mga pag-atake para sirain ang main na nasa harapan nila. Pagkatapos ng ilang sandali ng walang pigil na pag-atake ng mga Skeleton Mage, nagtataka na si Lin Moyu dahil mukhang hindi pa rin ito napipinsala mula sa mga pag-atake. Napaisip na ito si Lin Moyu na sa tingin niya ay naiintindihan na niya na dahil isa ito ang Large Scale Dungeon, kakailanganin ng party na pumasok dito na magtulungan sa isa isa at mag-isip ng mga paraan para buksan ang main gate ng palasyo at makalaban na ang final boss ng dungeon. Sa pag-iisip na ito, nakakuha si Lin Moyo ng isang napakasimpleng ideya. Ang lahat ng problema na dulot ng mekanismo sa harap nila ay nangangahulugan lamang na kulang ang lakas ng pag-atake nila. Dahil dito, Inutusan niya ang mga skeleton niya na ipunin ang lahat ng mga bangkay ng mga kalaban sa harap ng main gate. Sa utos na ito ni Lin Moyu, nagsimulang ibato ng mga skeleton ni Lin Moyu ang katawan ng mga Desert Lion Warriors sa harap ng main gate na ginamitan ni Lin Moyu ng kanyang skill na Corpse Explosion. Mula sa napakaraming bangkay na naipon sa harap ng gate na ginamitan ng Corpse Explosion, nagkaroon ng isang napakalaking pagsabog. Ang pagsabog ay nakatayong pinagmamasdan ni Lin Moyu at ng kanyang skeleton general sa kanyang likod. Ang pag-atakeng iyon ay nakakuha sa pansin ng Lion Tyrant na nakaupo sa kanyang trono na binabantayan na kung ano ba ang nangyayari sa labas ng kanyang palasyo. Nagsimulang magningning ng asul ang mga mata na ito at dito na natin nalaman ang mga detalye tungkol sa Lion Tyrant. Ang Lion Tyrant na ito ay isang level 31 na world level leader. Siya ay mga labintatlong libong strength, walong libong agility, apat na libong spirit, at labindalawang libong physique. Nagtataglay din ang final boss na ito ng mga skill na tinatawag na Hell Roar, Furry Pounds, at Revolving Storm. Nakapasok na si Lin Moyu sa throne room ng Desert Lion Tyrant at siya ay namamangha sa nakikita niya na world level boss. Talaga namang nasa mas mataas na level ito kaysa sa ibang mga boss monster. Ang Lion Tyrant ay tapos na sa pakikipagtitigan kay Lin Moyu. Ang Lion Tyrant na napakalaki at ilang beses na mas matangkad kay Lin Moyu ay nagsimulang tumayo at harapin si Lin Moyu. Ang Lion Tyrant ay tumalon sa ere at ginamit ang kanyang skill na Furry Pounds patungo AA mga skeleton ni Lin Moyu. Nang maglanding ang Lion Tyrant, dalawang skeleton warrior agad ang namatay. Sa kabila ng tig-apat na libo na strength, agility, spirit at physique ng mga silver grade na skeleton warrior ni Lin Mouyu, namatay agad sila sa furry pounds ng Lion Tyrant. Ang Lion Tyrant ay nakatayo pa rin ng matindig habang ang kaliwang kami na ito ay napapalibutan ng pulang aura. Dahil dito, inutusan ni Lin Mouyu ang mga skeleton niya na pigilan siya. Bilang tugon, ginamita nila ng kanilang skills na Thunderbolt at paralis ang Lion Tyrant na nagsimulang masaktan sa napakaraming pag-atake na nakapuntirya sa kanya. Pinapasundan pa ng mga Skeleton Mage ng mga Fire at Ice Attack ang Lion Tyrant ngunit sumigaw lang ng napakalakas ang Lion Tyrant at napigilan ang napakaraming pag-atake na paparating sa kanya. Ang Lion Tyrant na napapalibutan pa rin ng mga kidlat mula sa nakaraang pag-atake ay naglabas na ng kanyang armas na dalawang gininto ang palakol. Ito mukhang nagsisimula ng magalit, matapos maglabas ng kanyang armas. Lion Tyrant ay gumamit ng skill na ito na revolving storm na nagpalabas ng isang napakalaking buhawi na nakasentro sa Lion Tyrant. Ang buhawing ito ay tinangay ang mga skeleton at nakapatay ng 24 na skeleton warrior sa iisang skill na yon. Sa paligid ni Lin Mouyu ay nagliliparan ang napakaraming debris at sa kanyang nakita ay namangha si Lin Mouyu sa lakas na ito. Napaisip siya na kahit ang mga profesional na knight ay hindi kakayanin ang ganito kalakas na atake. Dahil dito, nagpasya siya na siya na mismo ang pipigil sa kanya at nagpalabas ng mga kadena na nakatungo lahat sa Lion Tyrant. Binalot ng mga kadena ni Lin Mouyu ang leon ngunit bilang ganti, Gumamit ang Lion Tyrant ng skill na ito na Hell Roar na pumatay ng labing apat na skeleton niya. Ang pag ng iyon ay bumisag din sa skeleton armor ni Lin Mo Napaisip siya na kahit ang kanyang skeleton armor ay hindi man kayang makatagal ng dalawang segundo. Ang Lion Tyrant ay nagsimula na namang gumalaw at gumamit ng furry pounds. Tumalon ito sa langit na may mga pulang mga mata habang hawak-hawak ang kanyang mga palakol. Si Lin Moyo ay nagambala ng ginawa ng Lion Tyrant at napaisip na dahil meron siyang damage transfer. Hindi siya natatakot sa attacking ito pero pag hindi siya nag-isip ng maayos, baka maubos ang lahat ng kanyang mga skeleton warrior. Itinaas ni Lin Moyo ang kanyang kamay at ginamit ang skill niya na Soul Blaze. na ito ang skill ng Lion Tyrant na bumagsak sa lupa. Sinabihan ni Lin Moyu ang kanyang mga skeleton na may pagkakataon kaya naman atakihin nila ang natumbang Lion Tyrant. Ang ang mga skeleton warrior at skeleton mage ay nagsimulang polana ng mga pag-atake ang Lion Tyrant. Ang labanan ay napuno ng napakaraming mga elemental attack kagaya ng mga kidlat, yellow at apoy. Pagkaraan ng ilang sandali ay nabuhayan muli ang Lion Tyrant at nagsimulang iwas-iwas ang kanyang palakol na pumatay ng apat na skeleton warrior ni Lin Moyu. Ang mga skeleton warrior na napakaliit kumpara sa Lion Tyrant ay nagsimulang palibutan ang boss monster na parang mga langgam. Patuloy nilang ginagamita ng kanilang skill na Rage Strike ang Lion Tyrant para unti-unting ubusin ang HP na ito. Nagsimula na ring 8 ng skill niyang Soul Blaze si Lin Moyu. Alam niya na hindi niya mapipigilan ang paggamit niya ng Soul Blaze. Sa ngayon, kung hindi niya ni level up ang mga mga skeleton mage niya sa silver grade, baka namatay na siya doon kanina pa. Pagkaraan ng 20 minuto, patuloy pa rin sa pagpapakawalan ng mga elemental at akan ng mga skeleton mage. Ang Lion Tyrant ay tumatanggap ng iba't ibang attack skills mula sa mga Skeleton Mage kagaya ng Flame Burst, Tornado, Ice Storm, at Thunderbolt Ang Lion Tyrant nagsisimula ng Hamina ngunit nagpupumiglas pa rin laban sa mga pag atakeng ito mula sa mga Skeleton Mage ni Lin Moyu At mukhang oras na nga, ginamitan na ni Lin Moyu ng kanyang panapos na skill ang Lion Tyrant Pinuri pa na ito ang Tyrant sa kanyang pagiging mahirap ang pagpatay sa final boss na Lion Tyrant ay nagbibigay ng dalawang milyong experience, tatlong gold grade na armas ang Tyrant Battle Axe, Tyrant Sword, at Tyrant Staff, nakuha na rin dito ni Lin Moyu agad ang pinapakuha ni Bai Shen na Tyrant's Heart na may cooldown na isang taon. Ang Tyrant Heart ay isang espesyal na item na kinakailangang sangkap sa paggawa ng isang item na tinatawag na Tyrant's Necklace, mukhang wala nang maabuyuten ang susunod sana kay Lin Moyu na party. Matapos ang matagalang pakikipagsagupaan ni Lin Mouyu sa Lion Tyrant, ang experience na nakuha niya mula rito ay tumulong para mag-level up siya. Ang bigla ang pag-level up na ito ay ikinabigla ni Lin Mouyu. Sa kanyang pagiging tutok sa laban niya sa final boss ng dungeon, nakalimutan pa nga niya na level 20 pala siya kanina. Makikita natin si Lin Mouyu na level 21 na ang kanyang strength, Agility at Spirit ay tumaas ng 30 puntos na nagtulak sa mga stats na ito para maging 300 at 330 lahat. Ang kanya namang physique ay tumaas ng 200 kaya naman siya ngayon ay meron ng 1,500 na physique. Ang kanya ring skill na para sa summoning ng mga Skeleton Mage ay nag-upgrade na sa level 21. Nabigla si Lin Moyo nang makita ang pagsabay na pag-level up ng kanyang mga skeleton mage sa kanya. Ibig sabihin na ito na kung matutunan ni Lin Moyu ng buo ang mga skills niya sa hinaharap, makikisabay din ang pag-level up ng mga ito pag nag-level up na siya. Kung ganoon nga, siguro mas mainam na bilisan na niya ang pag-level up ng kanyang mga skills at ihabol ang mga ito sa kanyang kasalukuyang level kasi kung hindi, magiging mas mahirap ito pag tumaas na ang kanyang level ng gusto. Napaisip si Lin Moyo na kailangan na naman niyang labanan ang Lion Tyrant at dumepende na naman sa mga Oasis Fruit para mabawi ang kanyang mawawalang mga spirit. Habang pinag-iisipan ang kanyang plano sa hinaharap, nakatayo si Lin Moyo sa tabi ng napakalaking bangkay ng Lion Tyrant at pinapakita kung sino nga ba ang mas malakas. Sa Dungeon Hall, tumunog ang kampana ng anim na beses na nagpapahiwatig na isa na namang bagong record ang naitala sa isang large dungeon. Napasigaw sa gulat ang isa dahil matagal na panahon na nang muli niyang marinig ang kampana na tumunog ng anim na beses. Ang lahat ng nasa dungeon hall ay nagkakagulo at sabik na malaman kung sino nga ba ang nagawang patunugin ang kampana ng ganong karaming beses. Sa mga taong ito, isang binatang nagngangalang Bailes Heng ang nagsalita. Siya ang apo ng headmaster ng Bailey Academy na isa sa mga katunggali ng academy na pinapasukan ngayon ni Lin Moyu. Isa siyang tanggang inakala na mukhang ang bagong record daw ay ginawa ng mga mula sa kanilang Bailey Academy. Ngunit isa sa mga andan ang napapabulong na lang na hindi ba pumasok din si Lin Moyu sa isang large-scale dungeon, baka siya na siguro ang gumawa ng bagong record. Nagmarinig ito, ininsulto ni Bailes Heng si Lin Moyu at tinatanong kung anong academy siya nang galing at kaninong party ba siya kabilang. Hindi makapaniwala si Bai Heng na merong ganun katapang na ng na makipagkompetensya sa kanila. Isa lalaking may kulay kahel na buhok ang lumapit kay Bai Lisheng at sinabi ang tungkol kay Lin Moyu. Matapos marinig ito, tumawa ng malakas si Bai ng Heng nang malaman na pumasok si Lin Moyu ng mag-isa. Nagpapatawa ba kamo ang lalaking yon? Ang dungeon na ay isang large dungeon na pang-apat na pong katao. Para pumasok si Lin Moyo ng mag-isa, isa pala siyang tanga na hindi alam ang kanyang limitasyon. Nainis sa sinabi ni Bai Lisheng ang mga tao sa Dungeon Hall. Pinapuna nila ang sinabi niya dahil sa tingin ba niya party lang ang pwede pumasok sa dungeon. Mukhang hindi alam ng taong ito na nagawa na ni Lin Moyu na mag-set ng bagong record para sa dalawa ng dungeon. Sinagot sila ni Bailes Heng at sinabi na ano bang ba napakadakila sa pag-set ng bagong record para sa dalawang low level na dungeon. Nasa halos level 20 na siya ngayon at hindi naman ganoon kadali ang pag-clear ng isang large dungeon. Siguradong sigurado ang tangang ito na record na iyon ay ginawa ng mga taga Bailey Academy. Ang Academy Hall ay nagkagulo pa nang lumabas ang isang notification na nagpapalim na ang Tyrant Heart ay nagpakita na. Kasabay na ito ang pagpapakita na ang cooldown na ito ay bumalik na sa 364 at na araw at 23 oras na humigit kumulang isang taon na. Napabulalas ang mga nasa Dungeon Hall at sinabing na ang narinig niya na ang Lion Tyrant ay hindi mapaniwalaan sa sobrang lakas na ito at kung hindi mo napatay ang final boss na ito, hindi ka makakakuha ng Tyrant Heart mula dito. Napaamin pa ang isa sa kanila na kahit fan siya ni Lin Moyu natatakot siya baka ang record ngayon ay talagang nakuha na ng Bailey Academy. Si Bai Liz Heng ay natuwa dito at sumisigaw-sigaw pa na parang sira Sean sabi niya na hindi lang nakuha ng Bailey Academy ang bagong record kung hindi nakuha rin nila ang mailap na Tyrant's Heart. Kampante na siya na makukuha na nila ang boss accessory na magagawa mula sa Tyrant's Heart. Bago pa man makapagyabang pa ang gagong ito, Lumabas ang notification na isang bagong record na ang naiset sa Large Dungeon at ito ay walang iba kung hindi si Lin Moyu na nagawang maklear ang Tyrant Desert habang level 21 sa loob lamang ng labing apat na oras labing isang minuto at apat na segundo. Ang lahat ng mukha ng mga nasa Dungeon Hall ay nabago lalo na ang kay Bele Sheng nang malaman na si Lin Moyu ang nakakuha ng bagong record. At lumabas na nga si Lin Moyu mula sa Dungeon Gate. Sinalubong siya ng napakaraming kapwa niya player na inaabangan ang kanyang paglabas. Ito ay napaka nakakabilib para sa kanila at hindi sila makapaniwala sa nagawa ni Lin Moyu. Nagawa lang naman niyang ay solo clear ang isang large scale dungeon at gumawa pa ng bagong record na mas mabilis pa sa Bailey Academy. Nagsimulang maglakad papalayo si Lin Moyu at nakasalubong niya ngayon ang basag na si Bailes Heng na pag-alit na tinanong si Lin Moyu. Si Lin Mouyu naman ay abala sa kanyang iniisip dahil kailangan niyang makabalik ng mabilisan at tapusin na ang pinapagawa sa kanya ni Bai Shen. Humingi na lang ng tawad si Lin Moyu at sinabing abala siya habang patuloy na tinalikuran si Bai Lisheng na nagulat sa ginawa sa kanya ni Lin Moyu. Matapos ang palitang iyon ay tinatawa na ng lot ng nasa dungeon hall ang kaawa-awang si Bai Lisheng. Dahil sa mga pinagsasabi niya kanina na sila daw ang nakakuha ng bagong record, siya ngayon ay sentro ng katatawanan ng lahat na sinasabihan siya na mukhang sobrang napapahiya na siguro ang Bailey Academy ngayon. Ang tungkol sa nangyari ngayon ay siguradong kakalat sa lahat ng mga academy bukas. Sino ba kasi ang nagsabi na maging napakayabang nila tungkol sa mga sarili nila? Ngayon ay nakukuha na nila ang nararapat na mangyari at malupit na tinatapakan ang kanilang mga pagmumukha ni Lin Moyo. Dumami pa ang mga nakatambay sa dungeon hall at nag-uusap. May isa na nagsabi na hindi ba nila naiisip ng husto na level 21 na si Lin Ko yung ngayon ibig sabihin pumasok siya sa lager dungeon noong level 20 pa lang siya. Kaya ba talaga ng isang tao na mag solo clear ng isang dungeon habang nasa level 20 lamang? Mukhang nakakatakot talaga kung ito ang tunay na lakas ng isang necromancer. Paglipas ng ilang sandali sa opisina ni Bai Yi Yuan, mukhang kagigising pa lang ni Bai Shen ang tawagan siya ni Lin Moyu. Isang tawag ang ginawa sa pamamagitan ng kanyang communication device. Tinanong ni Bai Shen si Lin Moyu kung bakit siya napatawag. Marahil hindi ba siya makahanap ng party, medyo nahihiya namang sumagot si Lin Moyu at sinabing nakuha na niya ang Tyrant's Heart. Hindi na ito pinansin ni Bai Shen dahil sa kagigising pa lang niya at sinagot na lang si Lin Moyu na huwag mag-alala kung hindi siya makahanap ng makakasama niyang party dahil magre-rekomenda siya ng mga tao sa kanya. Pagkatapos maunawaan ng utak ni Bai Shen ang sinabi ni Lin Moyu, nagising siya ng tuluyan at muling tinanong kung ano ba ang sinabi ni Lin Moyu. Inulit naman ni Lin Moyu ang sinabi niya at binanggit na nakuha na niya ang Tyrant's Heart. Napapaisip na ito si Bai Shen sa gulat hindi ba kakabigay niya lang sa lalaking ito ang trabahong iyon at nagawa na agad niyang magawa ito. Tumayo si Bai Yuan sa kanyang upuan at tinanong si Lin Moyu kung nasaan siya na sinagot ni Lin Moyu at Menhsing sinabi na nasa entrance na siya ng dormitorio. Matapos sagutin si Bai Yuan, tinapos na ni Lin Moyu ang tawag. Isang bagong notification ang lumabas na naglalaman ng tungkol sa pagkuha ni Lin Mouyu ng bagong record para sa Tyrant Desert na nagbibigay ng 5,000 points at 30 na contribution points. Pinuri ni Lin Mouyu na desente ang mga gantimpala ngayon ngunit sayang kasi isang beses lang niya makukuha ang mga ito bawat set ng record sa isang dungeon. Ang pag-iisip ni Lin Mouyu sa kakukuhang reward ay nagulo ng isang malakas na bugso ng hangin na unti-unti siyang pinalibutan. Ang hangin na iyon ay tinangay si Lin Mouyu sa isang hardin sa ilalim ng madilim na gabi. Dumating doon si Lin Mouyu na kasama na si Bai Yuan. Sila ay binati ng isang matanda na umiinom nga tsa. Agad naman ji nakilala ito ni Lin Mouyu bilang si Ginoong Meng. Agad na binati ni Lin Mouyu si Meng Anwan na isang Divine Level Formation Master. Inimbita sila ni Meng Anwan na maupo at sinabihan si Lin Moyo na hindi na niya kailangan ng ganoong mga pagbati dahil hindi naman siya ganoong kaistriktong tao. Naupo na nga sila ni Bai Yuan sa harap ni Meng Anwan at inutusan ni Bai Shen si Lin Moyo na ilabas ang Tyrant's Heart na agad namang ginawa ni Lin Moyo. Ang nilabas ni Lin Moyo na Tyrant's Heart nagniningning ng ginto na ikinabigla ni Meng Anwan na kinumpirma na yun nga talaga ang tunay na Tyrant's Heart. Tinanong ni Bai Shen si Lin Mouyu kung nag -solo clear na naman ba si Lin Mouyu para sa dungeon na ito. Sumagot si Lin Mouyu ng oo na agad pinasalubungan ni Bai Shen ng kasunod na tanong tungkol sa oras ng pag-clear ni Lin Mouyu. Sinabi ni Lin Mouyu na labing apat na oras ang dalawang lalaki sa harap ni Lin Mouyu ay nagulat sa kanilang narinig at napalingon sa isa't isa. Tinawanan ni Meng Anwan ng kaunti si Bai Shen at sinabihan siya na tuparin ang kanyang pangako. Agad namang tumugon si Bai Shen ay ibinato kay Lin Mouyu ang isang cooldown talisman. Natuwa si Lin Mouyu nang makita ang ibinato sa kanya ni Bai Shen. Sa tulong ng cooldown talisman na natanggap niya, ang kanyang bilis sa pag level up ay siguradong tataas. Tinanong ni Bai Shen si Lin Mouyu kung nagmamadali ba siyang pumasok sa creation seminary. Sinabi ni Lin Mouyu na oo pero kailangan niya ng napakaraming contribution points. Ang pagkuha niya ng tatlong record ay nagbigay sa kanya ng siyam contribution points ngunit malayo pa ito sa 1,000 na kailangan niya para makapasok sa creation seminary. Tinanong ni Lin Mouyu si Bai Shen kung pwede ba niyang magamit ang cooldown talisman sa Yuan Battlefield na sinagot ni Bai Shen ng oo. Tinanong niya si Lin Mouyu kung tatanggapin niya ba ang ipapagawa sa kanya ni Bai Shen. Pumayag dito si Lin Mouyu dahil ngayon mukhang makukuha na niya ang mga contribution points na kailangan niya ng mas mabilis ngayon. Napanatag si Baishen ng marinigang sagot ni Lin Mouyu at sinabihan siya na bumalik na muna at magpahinga. Ipapadala niya siya sa Yuan Battlefield kapag natapos na ang seremonya para sa pagbubukas ng paaralan. Nagpasalamat si Lin Mouyu kay Bai Shen at umalis na habang si Meng Anwan at Bai Shen ay patuloy na nag-usap tungkol sa kung tama ba na pumunta siya doon sa isang napakaagang panahon. Sinabihan ni Bai Shen si Meng Anwan na nakita naman na siguro niya ang kakayahan niya na mag-solo clear ng isang large-scale dungeon. Level 20 pa lang si Lin Moyu pero ang kanyang mga kakayahan ay sobrang mas magaling kumpara sa ilang mga nakapag-evolve na ng kanilang propesyon ng dalawang beses, dagdag pa ni Bai Shen na mas maganda sa kanya kung mas maaga siyang pumunta doon. Sumabat si Meng Anwen at sinabi na hindi pa naman binabanggit ni Bai Shen kay Lin Moyu na naroroon din ang pinakamalakas na kaaway ng sangkatauhan. Pagkatapos ng pag-uusap nila ni na Bai Shen at Meng Anwen, Dumiretso na si Lin Moyu sa tinutuluyan niya at mahimbing na nagpahinga, iniisip pa rin ang tungkol sa pag-clear niya sa Tyrant Desert kanina, na pagdesisyonan niya na dahil nakapag-clear naman na siya ng maraming dungeon sa araw na yon, mas mabuting huwag na muna niyang isipin ang tungkol doon ngayon. Matutulog na lang muna siya at magpapahinga bago tumungo sa Desert Dungeon para mag-level ng kanyang mga skills bukas. Habang nagpapahinga si Lin Moyu, ang mga taga Bailey Academy ay nakabalik na sa Dungeon Hall matapos na mag-clear sa Tyrant Desert. Ang kanilang pinuno ay puno ng tuwa na lumabas mula sa dungeon. Ang mga tao sa Dungeon Hall ay ginunita ang pagbalik ng mga taga Bailey Academy. Napansin ng mga nandoon sa kung gaano kasaya ang mga player na yon nakalalabas lang sa dungeon. Baka siguro nagawa nilang makapag-set ng bagong record para dungeon. Sumang ayon din ang isa sa naroroon at sinabing siguradong magiging nakakatuwang makita yon kung ganoon. Ang mga mag-aaral mula sa Bailey Academy ay nagsasaya kasama ang kanilang pinuno dahil nagawa nila clear ang Desert Tyrant Dungeon sa loob ng 15 oras at 58 minuto. Inaakala nila na ibig sabihin na nagawa nilang makagawa ng bagong record para sa Desert Dungeon ang mga taga Bailey Academy ay patuloy na nagbunyi at pinuri ang kanilang magiting na academy. Ang iba namang mga player na nasa loob ng dungeon kasama nila ay hindi mapigilan ang tawa dahil alam nila kung ano ang nangyari kani-kanina lang. Ang mga taga Bailey Academy ay natahimik nang napansin ng isa sa kanilang miyembro na mukhang may mali na nangyayari. Lahat sila maliban sa mga may alam ng totoo ang nagtataka na hindi nila nagawang makuha ang Tyrant's Heart na drop ng dungeon. Hindi nila alam kung sino ba ang nakona sa kanila sa pagkuha ng item na yon. Ang pinuno ng mga taga Bailey Academy ay nagtataka na rin at sinimulang tingnan ang mga record at nalaman na si Lin Moyu ang nakabasag ng record at nagawang maklear ang Desert Tyrant Dungeon habang level 21 sa loob lamang ng labing apat na oras, labing isang minuto at apat na putatlong segundo na halos dalawang oras na mas mabilis sa kanila. Nang malaman ng pinuno nila na mag-isa ito ang ginawa, hindi siya makapaniwala. Ang pagkabigla ito sa kanyang nalaman ay nagpaalala sa kanya kung sino ang taong nakagawa na ito. Naalala niya ang iniisip niyang gago na akala niya ay hindi magagawang makatapos man lang sa Tyrant Desert Dungeon. Nang matauhan na siya, nagsimula siyang magalit sa nalaman at patuloy na sinasabing imposible ang ginawa niyang iyon. Patuloy siyang sumisigaw at nagagalit na paano niya nagawang maklear ang dungeon kung level 21 pa lang siya. Ang kanya namang kasamahan ay nasa gilid niya lang at patuloy na pinapatahan siya at pinipigilan ang kanyang galit. Ang mga nasa dungeon hall ay tuwang-tuwa sa kanilang nakikita dahil hindi nila talaga inaasahan na makikita ang Bailey Academy na mapahiya sa araw na yon. Natatawa silang lahat sa nakita nila kanina sa apo ng headmaster ng Bailey Academy at ngayon ay ang mga player naman nila. Siguro ang kanilang pagkatao ay basag na basag na dahil lang sa iisang tao. Sinasabi ng mga tao doon na si Lin Moyo ay masyadong overpowered at ang Bailey Academy ay wala lang kung ikukumpara sa kanya. Matapos marinig ito, tumigil sa pagiging galit ang pinuno ng mga player ng Bailey Academy at inutusan silang lahat na umalis na. Ito na ang pangalawang araw ng grind ni Lin Moyu, siya ay nagising sa kanyang pahinga at ang kanyang spirit ay handang-handa at nagawa na mabawi ni Lin Moyu ng buo. Pagkatapos maghanda, nagtungo na siya sa dungeon para na naman sa isang araw ng malupitang Pagfa Farm. Iniisip niya na kung magagawa niyang makahanap ng mga Oasis Fruits na naman, gagamitin niya ang chance ang iyon para ma-max level ang kanyang mga spell na Slow Curse at Skeleton Armor. Ang paglalakad ni Lin Mouyu ay ginulo ng isang siraulo na tinatanong siya kung siya ba si Lin Mouyu. Sinabi niya na gusto siyang makita ng headmaster ng Bailey Academy kaya naman gusto niyang sumama siya sa kanya. Matapos marinig ang kanyang walang kwentang mga salita, naglakad na lang si Lin Mouyu paalis at nagpatuloy na magtungo sa Desert Tyrant Dungeon. Nagulat ang Gago sa nakita at pasiga na tinanong si Lin Mouyu kung talaga ba nang sinasadya niyang hindi siya pansinin. Ang tapang na daw niya at hindi ba niya nakikilala kung sino si Bai Li Sheng. Huminto si Lin Moyu sa paglalakad at lumingon para sagutin ang mababang nilalang na ito. Sinabi niyang hindi niya kilala kung sino man iyon at kung gusto talaga niya siyang makita, pumunta siya mismo sa harap ni Lin Moyu at ipakita kung ano ang niya. Matapos sabihin ito, nagpatuloy si Lin Moyu sa pagtungo sa gate ng Desert Tyrant Dungeon. Sa harap ng bowl ang kristal na ito. Tinitingnan niya na ang dungeon ay may cooldown time na siyam na araw. Ang pag-reset sa cooldown na ito ay magkakahalaga ng 2000 points at ang pagpasok dito ay magkakahalaga ng 500 points. Iniisip niya na kapag ni niya ang dungeon at pumasok siya, gagastos siya ng 2500 sa kabuuan na napakamahal para sa kanya. Habang siya ay nakatayo lang sa harap ng gate ng dungeon, Napansin siya ni Nashuhan at ng iba pang mga mag-aaral. Nagtatanong sila kung plano na naman ba niya na mag solo clear sa Tyrant Desert Dungeon. Alam nila na ngayon na familiar na siya sa layout ng dungeon, siguradong gagawa na naman siya ng bagong record para dito pag pumasok siya. Ang mga mag-aaral na nandoon ay lumapit at tinanong si Shuhan kung pwede niya ba silang tulungan na kausapin si Lin Moyu para makasama sila sa pag-clear ni Lin Moyu sa Tyrant Desert dahil hindi pa nila nagagawa ang kanika nilang mga naibigay na task. Ang iba ay sang ayon dito at handang magbayad ng mga points para dito. Dahil kayang kaya niya na mag-solo clear, siguradong pwede nila siyang dalhin at magpabuhat kay Lin Moyu. Ang mga nakapalibot kay Shuhan ay pilit na nagmamakaawa na makiusap kay Lin Mo para tulungan sila. Sinabi nila na hindi sila humihingi ng kahit anong experience, equipment o kahit mga materials mula sa dungeon. Dahil sa pagpupumilit at pagmamakaawa nila, pumayag na rin si Shuhan sa plano ng mga mag-aaral na mga ito. Sa kabilang banda, ang siraulo kanina ay bumalik sa kanyang boss at ipinahayag na ayaw ni Lin Mouyu na pumunta at gusto daw ni Lin Mouyu na siya mismo ang pumunta at lumapit sa kanya kung may sasabihin siya. Napakuyom ng kamay si Bai Li Sheng at naiinis sa pagiging bastos sa kanya ni Lin Mouyu. Sumang ayon din dito ang aso niya, sinabi ni Bai Li Sheng na sa tingin ba ni Lin Mouyu na ganoon na siya kadakila dahil lang nagawa niyang matalo ang Desert Tyrant Dungeon. Low level large dungeon lang naman ang Tyrant Desert. Dagdag pa niya na hindi rin naman niya alam at naiintindihan ang tungkol sa pangalawang class change at kahit gaano pa man siya kalakas ngayon, magiging basura at mahina na lang siya pagkatapos ng second evolution. Sinabi niya sa tauhan niya na dahil ayaw niya silang igalang, edi eh pabayaan na lang nila siya. Binalaan pa niya ang kanyang tauhan na kung nakasalubong nila siya sa labas sa hinaharap, turuan nila siya ng leksyon. Bumalik sa dungeon hall, lumapit si Shuhan kay Lin Miu at sinabi ang kahilingan ng ibang mga player sa loob ng lugar. Sinabi niya na lahat ay gusto lamang na pumasa sa pagsubok na ibinigay ng academy. Ang mga nasa paligid nila ay patuloy na nagmamakaawa kay Lin Miu na dalhin niya sila kahit minsan dahil gusto lang nilang matapos na ito. May isa pa na nagsabi na handa siyang magbayad ng 1,000 points para sa serbisyo ni Lin Miu si Lin Moyo ay nagtaka sa narinig tungkol sa pagsubok o task na sinasabi nila. Sinagot siya ni Shu Han na ito ang dungeon task na ibinibigay ng academy. Nagtataka si Shu Han na hindi ito alam ni Lin Moyo. Ang isa sa mga naruroon ay sinabi na matagal na silang naipit sa task para sa Tyrant Dungeon ng napakatagal na. Kung hindi matatapos ng mga mag-aaral na ito ang ibinigay na task, magiging imposible para sa kanila na makapasok sa academy. Muli nilang sinabi na hindi nila gusto ng kahit anong experience, equipment o item mula sa dungeon. Gusto na lang talaga nilang maklear ang dungeon, nang marinig ito. Humingi ng tawad si Lin Moyu na niya alam ang mga ito dahil bago pa lang siyang mag-aaral. Lahat ng mga nakapalibot ay nagulat sa narinig na bago pa lang si Lin Moyu. Naintindihan na nila kung bakit napakababa ng level niya nagpatuloy silang magmakaawa na buhatin sila ni Lin Moyu at babayaran nila siya ng 1000 points Nagulat si Lin Moyu sa naririnig at dahil wala na siyang masyadong pera matapos bilhin ang deneto sickle at mga scroll dagdag pa ang mga gastos niya sa pagre-reset at pagpasok sa dungeon na magkakahalaga ng 2500 magandang tanggapin niya ang alok Kung ang bawat tao na sasama ay magbibigay ng 1000 points eh di makakakuha siya ng 39,000 points mula sa kanila kung pupunuin nila ang apat na puna katao na limit ng Tyrant Desert Dungeon. Pagkatapos mag-isip, pumayag si Lin Moyo na buhatin sila at tulungan sila sa kanilang task kapalit ng pagbabayad ng 1,000 points pero may kondisyon si Lin Moyo. Lahat sila ay walang pakialam kahit ano paman ito. Makikinig sila dahil wala na silang kahit anong gusto pa maliban sa pag-clear ng dongra na yon. At sinabi nga ni Lin Moyo na kung makahanap sila ng Oasis Fruit, si Lin Moyo lang ang may-ari na ito kahit na anong mangyari. Lahat sila ay nagulat sa narinig dahil ang Oasis Fruit ay halos hindi nakikita sa loob ng dungeon. Ang prutas na iyon ay napakabihira at hindi pa nila naiisip na makakakita sila ng ganon. Pumayag sila na siguradong ibibigay nila ito kay Lin Moyo kapag nakakita sila na ito. Matapos marinig ang kanilang pangako, Pumayag na si Lin Moyu sa plano at dahil tatlumput siyam lang nakatao ang pwede niyang dalhin, nagtanong siya kung sino ang gusto mauna na sumama sa kanya. Ang lahat ng mga desperadong tao sa loob ng dungeon hall ay nagkagulo para mauna sa serbisyo ni Lin Moyu na pabuhat. Ang isa pa sa kanila ay atit ng matapos ito dahil matagal na siyang naipit sa task ng Tyrant Dungeon na umabot na mahigit isang tao sinigawan silang lahat ni Shuhan at sinabihan sila na manahimik at pumila ng maayos. Tigilan na nilang makipag-away sa isat isa, paano kung naasar si Lin Moyu at nagpalit ng gusto, ano ba ang magagawa nila? Ang mga nagkakagulong mga player ay napaayos ng sigaw mula kay Shuhan. Silang lahat ay pumila ng maayos sa pag-asa na makaabot sila at mabuhat sila ni Lin Moyu. Si Lin Moyu naman ay nasa harap nila at nangongolekta ng mga points gamit ang kanyang device. Pinasalamatan niya si Shuhan sa tulong niya sa pag-aayos sa mga player. Bilang pasasalamat, tinanong ni Lin Moyu si Shuhan kung tapos na ba siya sa sarili niyang task. Sumagot si Shuhan na oo at gawin na lang ni Lin Moyu ang kailangan niyang gawin huwag na siyang alalahanin. Sinabihan ni Lin Moyu si Shuhan na huwag mahihiyang lumapit sa kanya kung may task siya sa hinaharap na kailangan niyang gawin at lumapit lang sa kanya. Natuwa dito si Shuhan at sinabing sana huwag tatanggi si Lin Moyu sa kanya sa oras na dumating ang oras na kailangan niya ng tulong. Sa loob ng Desert Tyrant Large Dungeon, nangunguna si Lin Moyu doon na sinusunda ng napakaraming tao. Inutusan sila ni Lin Moyo na sumunod lang sa likod niya at huwag magmagaling na tumakbo at sumugod mag-isa. Sinabihan ng mga tao na sumusunod sa kanya na huwag mag-alala dahil susunod sila sa kanya at sa kanyang mga utos ano paman ang mga ito. Nagsimulang nagpatawag ng kanyang mga skeleton si Lin Moyo at lumabas ang mga berding apoy at sumunod ang mga skeleton. Inuutusan sila ni Lin Moyo na maglibot at hanapin ang mga oasis fruit. Ang mga taga niya ay namangha sa nakikita nilang mga summon creature ni Lin Moyu. Hindi na nakawagtataka na isang necromancer si Lin Moyu dahil puro undead summon ang lahat ng mga ito pero hindi ba napakarami na ito. Talagang nakakatakot siya at ang kanyang mga skeleton. Napataka pa nga ang isa na siguradong legendary level si Lin Moyu. Ang mga level 25 na Desert Ghost Tree na may 5000 strength, 1000 agility dalawang libong spirit at isang libong fisik ay nagpakita na naman sa harap ni Lin Moyu pero wala ito ang silbi sa mga skeleton niya. Ang mga tagasunod ni Lin Moyu ay nabigla sa nakikita dahil napapatay ang mga desert ghost tree sa isang tira lang. Napasabi pa ang isa na inabot sila ng party niya ng dalawang minuto para lang mapatay ang halimaw na ito noong nakaraan. Muli nilang pinuri ang pagiging nakakatakot at napakalakas ng mga skeleton niya. Ang pagpatay sa Desert Ghost Tree na yun ay nagbigay lang kay Lin Moyo ng 7,500 experience. Naghihinayang siya dito at gaya ng inaakala niya, ang experience na makukuha niya na may kasamang 30 siyampang mga katao ay napakakaunti. Maganda na nakakuha siya ng 39,000 points mula sa kanila pero mas maganda na ulitin na naman niya ang pag-solo clear ng ilang beses pagkatapos na ito dahil ang kanyang pangunahing misyon ngayon ay ang pag-level up ng kanyang mga skill. Pagkatapos ng ilang sandali, makikita si Lin Moyu at ang kanyang mga skeleton mage na nakatayo sa likuran habang ang kanyang mga skeleton warrior ay sinusubukang kunin ang atensyon ng mga halimaw at ipunin sila papunta sa iisang lugar. Ang mga pabuhat ay namangha na nagawa ni Lin Moyu at ng kanyang mga skeleton na ipunin ang higit pa sa isandaang mga halimaw. Sila rin ay nagulat sa nakikita nilang mga skeleton mage at nagtatanong kung aasa ba talaga siya sa mga skill lang ng mga skeleton mage para patayin ang mga halimaw na ito sa isang saglit. Tumitingin-tingin si Lin Moyu sa paligid at napansin niya na talagang sinuwerte lang talaga siya noong una na makakuha ng oasis fruit dahil talagang ang prutas na ay hindi madaling mahanap. At dahil wala talaga, mas magandang tapusin na niya agad at patayin ang dungeon boss para makaulit pa siya sa pag-clear. Patuloy sa pagpapaula ng mga spell at skill ang mga skeleton mage mula sa malayo habang tumetangke ang mga skeleton warriors niya sa harap. Pagkatapos makapatay ng sapat na mga halimaw, ginamit na ni Lin Moyu ang kanyang skill na Corpse Explosion at niyanig nito ang lupa matapos niyang itaas ang kanyang kamay. Ang mga nandoon ay nagtataka kung ano ang nangyayari at bakit lumelindol. Ang skill niya na Corpse Explosion ay nagpasabog sa mga bangkay ng na mga napatay niyang halimaw pati na rin sa mga mapapatay pa niya. Matapos makapatay ng nawakaraming halimaw, nagugulat na lang sila dahil tumataas ng walang tigil ang kanilang mga experience. Gaano ba kabilis na napapatay ni Lin Moyu ang mga halimaw na yon? Hindi sila makapaniwala na ang pagsabog na yon ay skill ni Lin Moyu. Hindi ba napaka-overpowered ng skill na yon kung ganon? Matapos niyang malinis ang lahat ng mga halimaw sa paligid nila, Sinabihan ni Lin Moyu ang mga sumusunod na manatili doon at maghintay muna. Tatawagi na lang sila ni Lin Moyu matapos niyang maklear ang ant's nest. Sinabihan nila siya na huwag nang mag-alala, sila ay nagtataka na hindi ba tatlong oras pa lang silang nasa loob ng dungeon. Sinabi ng isa na nalilito siya kanina pa dahil sa nakikita niya. Kung hindi nila nakita kung gaano kabiles mag-clear si Lin Moyu, hinding-hindi sila maniniwala dito. Si Lin Moyo naman ay umalis at naglakad papalayo papunta sa pugad ng mga langgam na iyon o rapuksain silang lahat. Pagkatapos ng dalawampung minuto, ang mga pabigat ay nakatambay na lang at naghihintay. Nababagot na sila sa walang nangyayari kaya nam na nagdesisyon sila na umalis muna at subukang umatake ng halimaw. Inakala nila na dahil nagagawa ni Lin Moyo na mapatay sila ng ganon kadali, baka ang mga halimaw doon ay hindi naman ganoon kalakas. Sumang-ayon sila na siguro susubukan nila na gawin yun. Inisip nila na bilang mga profesional na mas mataas ang level kaysa kay Lin Moyu, siguro kaya naman na nilang makapatag kahit isang halimaw diba? Sumang-ayon pa ang isa at sinabing parang hindi man lang sila nakasali sa isang dungeon attack. Pagkalipas ng dalawang minuto, nagawa nilang makatawag sa pansin ng dalawang halimaw, Tumatakbo pabalik ang isa sa kanila kasunod ng dalawang halimaw sa likod niya, pinaghanda silang lahat na maghanda para sa laban at ang mga support na ihanda ang kanilang mga hilang spell. Habang tumatakbo pabalik ang isa sa kanila na umagaw sa atensyon na ito. Ang ibang mga player ay naghanda ng isang formation. Ang isa sa mga tangke nila ay gumagamit ng tangke para agawin ang agro ng dalawang scorpion na humahabol sa kasama nila. Sinabihan ng isa sa kanila na wag masyado mag-alala dahil hindi pa nasa hustong gulang ang mga scorpion na iyon kaya medyo magiging madali lang ang laban. Matapos agawin ang pansin ng Scorpion, ang tangke nila ay tumanggap ng napakalakas na impact mula sa pagsangga sa pagsugod ng Scorpion. Ang tangke na iyon ay napaatras sa sobrang lakas ng pagsugod na iyon ng Scorpion. Ang mga nakapaligid sa halimaw ay nagulat sa dala na ang malakas na puwersa. Sinabihan ng isa sa kanila na ihanda ng mga healer ang kanilang mga hilang spell para tulungan ang napalipad nilang tangke. Habang pinapagaling ang tangke, sinimulan ng mga mage nila na gumamit ng fire spell para subukang patayin ang mga skeleton. Sumisigaw na sila at nagsisihan kung nasaan daw ang mga tagadulot nila ng pinsala. Ang mga mage, knight at iba pang kayang magdulot ng damage ay sinusubukang atak kahinang Scorpion na munit ngunit kakaunti lang ang naidudulot nilang damage. Nabawasan lamang nila ng halos isandaang puntos ang physique ng isa sa mga Scorpion ngunit ito ay may kabuoang 6,000 na physique. Sumisigaw ang tangke at tinatanong sila kung anong klaseng damage ang ginagawa ng mga siraulong iyon na hindi man lang mapatay ang iisang halimaw. Habang nilalabanan ang mga close damage dealers, may isang nanguna at tumalo na sinasabing siya na raw ang bahala sa dito. Sila ay nagpapalita ng kung sino ang haharap sa Scorpion matapos umatras ang iba at makatanggap ng heal. Nagpatuloy sila ganito ang gawain hanggang sa mapatay nila ang level 25 na Oasis Scorpion pagkatapos ng limang minuto na pakikipaglaban habang nakataya ang kanilang mga buhay. Nagbigay lang ang pagpatay na ito ng 7,500 na experience para sa isa at isa dahil napakarami pa nila dito. Napaupo na lang sila matapos ang pakikipaglaban sa iisang batang Scorpion. Hinihingal pa sila sa pagod dahil sa masyado silang nag-effort para lang patayin ang mga halimaw na madaling kinakatay ni Nalin Mouyu at ng mga skeleton na ito. Napagtanto nila na napakahirap pala talaga na ito, napasabi pa ang isa na sobra na ang mga halimaw na ito. Ganito ba talaga ang nangyayari sa mga large dungeon? Ngayon ay nalaman na nila kung ano ang kinakalaban ni Lin Moyu ng mag-isa. Nang mapagtanto ito, napalalim pa ang kanilang bilib sa kung gaano siya kagaling at hindi panipaniwala. Habang nasa loob ng kuweba sa lungga ng mga langgam, napansin ni Lin Moyu ang dalawang notification tungkol sa pagpatay sa isang level 25 na Oasis Scorpion. Hindi na nagtaka si Lin Moyu sa nakita at napabuntong-hininga na lang talaga dahil hindi talaga kaya ng mga pabuhat na iyon na manahimik na lang sa kanilang pwesto at maupo. Hindi nila pinakinggan ang sinabi ni Lin Moyu bago siya umalis na manatili lang doon at tatawagin na lang niya sila pagkatapos niya sa mga langgam. Balik sa mga pabuhat na sinusubukang patayin ang nag-iisang natitirang scorpion. Nagpapakahirap pa sila na patayin iyon kahit na napakarami nila. Ang tangke na sinasangga ang atake ng Scorpion ay sumigaw at sinabihan ang iba na tigilan ang pagupu-upu lang doon dahil may isa pa sa kanya na natitira. Naalala ng mga nakaupo dahil sa pagod ang tungkol dito na pinapanta pala nila ang dalawang Scorpion kanina. Lahat sila ay nangangamba at nawawala ng pag-asa, hindi na nila alam ang gagawin nila dahil masyado na raw silang pagod para makipaglaban pa. Napagtanto nila na dapat nakinig na lang sila sa mga sinabi ni Lin Moyu kanina. Mukhang wala nang pumipigil sa Scorpion at nagsimulang sumugod sa kinaroroonan ng mga pagod na mga player. Mukhang wala nang sasalubong dito at pipigilan ang pagtakbo na ito patungo sa kanila ng isa sa mga skeleton ni Lin Moyu ang dumating at naghahanda ng skill na ito na Rage Strike. Ang skeleton na nababalot ng pulang aura 2 metalon sa ere at nang naglanding ay hiniwa ang scorpion sa isang tiralang na nagpapahirap sa napakaraming player na yon. Lahat sila na nakakita sa ginawa ng nag-iisang skeleton ni Lin Moyu ay nabilib dahil nagawa na ito ang tapusin ang pinaghihirapan nilang patayin na scorpion. Ngayon ay naiintindihan na nila kung gaano kalakas at nakakatakot ang mga skeleton ni Lin Moyu. Hindi ba masyadong overpowered ang mga ito para tapusin ang lahat sa iisang atake lang? Ang isa sa kanila ay napapaiyak na lang sa tuwa dahil naiwasan niya ang tiyak na kamatayan. Lubos siyang nagpapasalamat dahil nag-iwan siya ng isang skeleton para protektahan silang lahat. Sa likod naman ng umiiyak na babaeng ito ay nagtataka ang isa sa mga lalaki kung bakit hindi pa siya nakakapatay ng kahit isang halimaw kahit na humigit sampung minuto na matapos siyang umalis. Sinigawan siya ng kasamahan niya na siguradong iniipon na naman niya ang mga halimaw na 'yon. Parang hindi naman niya nakita na si Lin Moyo nagawin 'yon kani-kanina lang. Habang nag-uusap sila tungkol dito, inulan ang lahat ng mga player doon ng notification na nagpapahayag na nakapatay sila ng level 26 na Desert Ant na nagbibigay ng 8,000 experience. Nagulat sila sa nangyayari ngayon at ang kanilang experience ay mabilis na tumataas. Mukhang sobra-sobra naman na ito, matapos ito, nag-uusap sila na mukhang nakarating na siguro si Lin Moyu sa boss. Narinig ng isa na may isang napakalakas na Ant Queen na napakahirap daw patayin. Sumang ayon ang isa at narinig din na kung hindi ka magdudulot ng sapat na damage sa boss na ito, kaya ng Reyna ng mga langgam na pagalingin ang sarili na ito at hindi mamamatay kahit kailan. Ang isang babae ay sinigawan sila at sinabihan sila na minamaliit ba talaga nila ang kakayahan ni Lin Moyu. Sa loob ng Ant's Nest, hinaharap na ni Lin Moyu ang Queen Ant. Ang boss monster na ito ay pinapaligiran na naman ng iba pang maliliit na langgam na perpekto para sa pinaplano ni Lin Moyu. Sinimulan niya gamitin ang kanyang corpse explosion sa mga ito na siyang pumatay sa reyna. Ang lahat ng mga pabuhat ay nakatanggap ng notification na napatay ang level 28 Queen Ant na nagbibigay ng 20,000 experience. Lahat sila ay nagulat nang makita ito at napasigaw sa biglaang pagkamatay ng Reyna ng mga langgam. Hindi ba napakabilis lang na ito ang nangyari, bumalik si Lin Moyu sa kinaroroonan ng kanyang mga tagasunod at tinawag na sila para umalis. Ngayon ay tatango na sila diretsyo sa Tyrant Castle. Plano na talaga ni Lin Moyo na tapusin agad ang mga bagay dito sa lalong madaling panahon at mag-reset ng cooldown ng dungeon muli. Ang mga tagasunod niya ay napatango na lang at nagsabi ng oo na nahihiya sa harap ni Lin Moyo. Dumating na silang lahat sa Tyrant Castle at nababahala sila sa dami ng mga halimaw sa harap ng kastilyo na may kukumpara sa isang hukbo. Sinabi ng isa sa kanila na paano pa kaya kung itutuloy ni Lin Moyo na mag-solo clear sa dungeon na ito, maabot siguro niya ang level 30 sa loob ng kalahating buwan. Gaya ng dati, pinatay at inipon ng kanyang mga skeleton ang mga bangkay ng mga leon sa harap ng gate ng kastilyo. Pagkatapos ng pag-iipon na ito, ginamitan ni Lin Moyo ng skill niya na corpse explosion ang tumpok ng napakaraming bangkay para sirain ang gate. Matapos ang paggamit niya ay nagkaroon ng isang napakalakas na pagsabog na Sam Iris sa gate ng kastilyo ng Lion Tyrant. Lumalipad ang mga malalaking tipak ng bato at kung ano-ano pang parte ng nasirang gate. Lahat sila ay napangangasa nakita at hindi makapaniwala na pwede palang ata kahinang kastilyo gamit ang ganito ang strategiya. Kung ganun pala kataas ang attack power mo, pwede mo lang sirain ang lahat at sumugod pasulong. Nakita na nga nila ang Lion Tyrant matapos masira ang gate. Ang karamihan sa kanila ay nalaman na iyon pala ang isang world level boss. Kahit na napakalayo nila, nanginginig pa rin ang iba mula sa pressure mula sa Lion Tyrant. Ang isa sa kanila ay nagmungkahi na umatras pa sila papalayo sa magiging labanan nila dahil hindi nila alam kung gaano katagal aabutin si Lin Mouyu sa pagpatay sa Lion Tyrant. Ang Lion Tyrant ay tumayo na hinaharap si Lin Mouyu. Ang matayog na ito ang pangangatawan ay napakalaki kung ikukumpara sa napakaliit na Lin Mouyu binati ni Lin Moyu ang Lion Tyrant sa muli nilang pagkikita sa loob ng dungeon na ito. Humingi siya ng tawad dahil nagmamadali na daw si Lin Moyu. Napakakomento ang isa sa mga pabuhat na bakit mukhang isang normal na halimaw lang ang isang world level boss sa harap ni Lin Moyu. Sinabi pa niya na mukhang napaka-relax ni Lin Moyu na nilalabanan ang Lion Tyrant na para kayarin niyang labanan ang boss na yon. Sinabihan siya ng isa na pwede naman niyang subukan pero sana huwag niyang mahiyan ang sarili niya. Nag-uusap ang dalawang ito habang pinapalibutan ng mga skeleton warrior ni Lin Moyu ang Lion Tyrant sa lahat ng direksyon at inaatake ito ng kanikanilang mga skill habang si Lin Moyu ay nakatayo lang sa harap ng boss monster at tinutulungan ang mga skeleton. Pagkatapos mapatay ang level 31 na Lion Tyrant, nagbigay lang ito ng 50,000 experience. Matapos makita ang laban ni Nalin Moyu at mga skeleton niya at ng Lion Tyrant, napaatras na lang ang lalaki at sinabing nagbibiro lang siya. Ang ibang mga pabuhat ay naiiyak sa tuwa dahil napatay na ni Lin Moyu ang boss monster. Sa wakas ay natapos na nila ang task nila, pagkatapos na pagkatapos ng pagpatay nila sa Lion Tyrant, nagpa-teleport na paalis di Lin Moyu. Lubos na nagpapasalamat ang mga pabuhat kay Lin Moyo at sinasabihan siyang siya ang pinakamagaling. Ang isa pa ay napapasigaw sa tuwa dahil naipit siya sa task na ito ng dalawang taon at sa wakas ay makakamove on na siya mula dito. Nakabalik na sila sa dungeon hall at sila ay nasa harap ng gate ng Tyrant Desert. Nandoon din si Shuha na agad na kinausap si Lin Moyo. Nagpapasalamat si Lin Mouyu kay Shu Han dahil sa tulong niya sa pag-oorganisa ng susunod na grupo ng mga tao. Ang aso ni Bai Li Sheng ay nagsabi sa kanyang amo na nakalabas na si Lin Mouyu. Sinabihan siya ni Bai Li Sheng na sundan siya at alamin kung paano niya nag-clear ng dungeon ng mag-isa. Nagulat si Lin Mouyu sa dami ng nakapila para magpabuhat sa kanya. Sinabi ni Shu Han na matagal na silang naipit sa task na ito sa napakahabang panahon. Matapos nilang marinig na nagbubuhat si Lin Mouyu ng mga player para sa Tyrant Dungeon, lahat sila ay hindi nag pumunta doon at magpatulong. Tinanong silang lahat ni Lin Mouyu kung alam ba nila ang mga palatandaan niya. Sumang ayo naman sila at sinabing huwag siyang mag-alala dahil hindi sila kukuha ng kahit ano. Ang aso ni Li Sheng ay nakapila din doon at naisip na mukhang mahihirapan siya sa pagpasok sa party ni Lin Mouyu. Pumasok na nga sila sa Tyrant Desert at nagsimula ng maglakad sa napakalawak na desyerto. Si Lin Moyu naman ay umaasa na merong oasis fruit ngayon. Lumapit si Lin Moyu sa kinaroroonan ng mga oasis fruit at sa wakas ay merong nag-spawn na mga prutas. Makakapag-level up na ng mga natitirang skills niya si Lin Moyu ngayon. Meron pang isa't kalahating araw bago ang opening ceremony ng academy. Mag-clear muna si Lin Moyu ng Tyrant Desert ng ilang beses pa bago pumunta doon. Pinapanood ng mga pabuhat si na Lin Moyu na kinakalaban ang mga Desert Skeleton at sila ay nagsasabi na napakaganda talaga ng pakiramdam na binubuhat lang. Ang paggastos nila ng 1000 points ay talagang bawing-bawi sa nakukuha nila ngayon. Gawa ng dati, inulit lang ni Lin Moyu ang lahat ng ginawa niya kanina. Pinasabog niya ang gate ng kastilyo ng Lion Tyrant at ngayon ay kaharap na naman ni Lin Moyu ang world boss. Napapakomento ang mga pabuhat na impossible para sa kanilang lahat na gawin iyon ng mag-isa. Yun na yon, tapos na ba agad, hindi talaga kapanipaniwala ang lahat. Gaano ba katagal ang inabot niya ngayon, sumagot ang isa na pito ang oras lang silang nasa loob ng dungeon. Ang record na ginawa ni Lin Moyu ay hindi pala ang hanggana ng kaya niyang gawin. Habang patuloy sila nab ay bilib at pinupuri ang kagalingan ni Lin Moyu. Hinaharap na agad ng mga skeleton niya ang boss monster. Pagkatapos ay napatay na niya ito at ang lahat ay nagsasaya na dahil natapos na ang kanilang mga task. Napaluha sila sa tuwa gawa ng mga nauna sa kanila na magpabuhat. Habang patuloy nilang pinupuri si Lin Moyu, ang aso ni Li Sheng ay nalaman kung gaano nakakatakot si Lin Moyu. Gusto na agad niyang sabihin ang lahat ng nalalaman niya sa amo niya. Pagkalabas sa dungeon, pumunta agad ang asong iyon sa amo niya at sinabi ang lahat nakita niya tungkol kay Lin Mouyu. Nalaman ni Li Sheng ang lahat na gumagamit si Lin Mouyu ng mga bangkay para gumawa ng AOE damage at meron din siyang hindi kapanipani walang napakalakas na skeleton army. Dahil dito naisip ng siraulong ito na ibig sabihin, Basta pigilan nila ang pagsama ni Lin Moyu ng mga skeleton at walang mga bangkay sa paligid, walang kwenta na si Lin Moyu. Sinabihan niya ang aso niya at nagmamagaling na nagsabing lahat ng propesyon ay may kahinaan at mukhang ang naisip niya ay ang kahinaan ni Lin Moyu. Inutusan niya siya na pumunta at hanapin si Ling Zhen ng Chenlong Academy. Gusto niyang sabihin niya sa kanya na meron siyang inihanda para sa kanya. Napaisip si Bai Li Sheng na pagbabayaran si Lin Moyu sa pag-agaw ng boss access ori mula sa Bai Li Academy at sa pagpapahiya sa kanya. At dumating na nga si Ling Zhen doon at hinarap si Bai Li Sheng para makipag-usap. Samantala, nakita muli natin si Xia Zhu na nakapasok na sa Xiajing Academy. Sa kanyang dormitory sa academy, nakatingin lang siya sa bintana. Inaalala niya ang sinabi sa kanya ng kanyang ama na kailangan niyang mag-ipon ng mga points. Napagtanto ni Shi Shui na napakaraming magagandang bagay sa Xiajing Academy pero sayang dahil lahat sila ay nangangailangan ng points kaya hindi niya sila mabili. Naiingit siya kay Lin Moyu, dahil sa 30,000 points niya, kayang kaya siguro niya nabilhin ang kahit anong gusto niya. Ngunit hindi alam ng babaeng ito na mas marami pa pala ang nakuhang points ni Lin Moyu. Narinig din ni Sia Shuwei mula kay Principal Luo na nakarating na si Lin Moyu sa Academy ilang araw lang ang nakakalipas. Kamusta na kaya siya pero alam ni Sia Shuwei na dahil rin sa kanyang lakas, hindi siguro magkakaroon ng kahit anong problema si Lin Moyu. Si Lin Moyu naman ay nasa loob ng Tyrant Desert at patuloy sa pagfa ng kanyang mga skills sa pamamagitan ng paggamit ng mga ito at patuloy na pagkain mga oasis fruits. Sa pangalawang araw sa hardin na pinag-usapan nila Lin Moyu, Bai Yuan at Meng Anwen, meron na namang kinakausap si Bai Shen na dalawang matanda habang umiinom ng tsaa at nagsasalong kumakain. Nanonood sila ng lahat ng mga nangyayari sa loob ng dungeon hall at ng mga pangyayari sa loob ng dungeon. Isa sa mga matandang ito ang galit na galit na nagre-reklamo. Sinabi niya na masyado na raw sumosobra ang ginagawa ng bata na palaging pinapaboran ni Bai Shen na si Lin Moyu. Ang matandang iyon na nakasuot ng itim at pula ay si Ning Tyran. Siya ang lolo ni Ning Yi at din rin ng Xiajing Academy. Tinanong siya ni Bai Shen kung bakit sa tingin niya ay ganoon. Si Lin Moyu naman ay may napakakalmadong personalidad kaya paano naman siya umaasta ng sobra gaya ng sinabi ni Ning Tyran. Habang pasiga pa rin, nagrereklamo si Ning Tyrant na nangongolekta si Lin Mouyu ng pera para magbuhat ng ibang mga mag-aaral ng academy sa loob ng Tyrant Desert. Sinagot siya ni Bai Shen na hindi ba normal na ang ganoong nangyayari. Lagi namang may ganoong mga bagay na nangyayari sa loob at labas ng mga dungeon. Kahit na to ang kalakaran dito, ang problema ni Ning Tyrant ay binubuhat lahat sila na tatlumput siyam ni Lin Mouyu ng mag-isa. Dagdag pa niya na lahat daw ng mga mag-aaral na naipit sa Desert Tyrant Task sa mga nakaraang taon ay nagagawa ng maklear ito dahil kay Lin Mouyu. Nang marinig ito ni Bai Shen, natuwa pa siya, hindi ba napakagaling ni Lin Mouyu at hindi inaakala ni Bai Shen na magagawa niyang magbuhat ng tatlumput siyam na katao. Ang singil niya para dito ay medyo mahal din kaya naman hinding hindi niya magagawang dismayahin ang mga taong iyon na magpapabuhat sa kanya. Sinigawan siya ni Ning Tyrant at sinabihan si Bai Shen na parang hindi naman niya alam kung ano ang silbi ng pagbibigay ng Academy ng ganito ang mga task. Ang orihinal na intensyon nila ay ang ihiwalay ang mga namumukutangging mga mag-aaral gamit ang large dungeon na iyon. Ang kanilang pagkaipit sa task na iyon ay sarili na nila sanang problema pero sa huli nang ialam lang si Lin Mo dito at binuhat sila papaalis sa Tyrant Desert. Kumigop lang ng tsaa si Bai Shen at sinabing alam niya ito pero ano ang magagawa nila? Ang lahat ng mga task at mga pamantayan ay itinakda lahat ng akademya at ni isa dito ay walang nilabag si Lin Moyu. Sinabi ni Bai Shen ang hinaing niya dahil hindi rin siya natutuwa sa mga task na ibinibigay sa kanila sa una pa. Ilan na ba sa kanilang mga talent adong mga mag-aaral sa mga nakalipas na mga taon na dahil hindi sila marunong makipaghalubilo sa iba ay hindi na makahanap ng party nila at naiipit sa task ng Tyrant Desert? Dahil dito, sa tingin ni Baishen na ang ginawa ni Lin Mouyu ay isang napakagandang bagay. Nagsalita na rin si Meng An Wen at sinabi na ang sistema ng Akademia ay napakapangluma na. Oras na siguro para palitan ang daang taon ng lumang sistema. Napatayo na nga si Ning Tyrant dahil sa sinabi ni Meng Anwen. Sinigawan niya sila na pareho lang talaga silang dalawa. Napangiti na ito si Bai Shen at sinabing ang pagiging magagaliti ni Ning Tyrant ay napakasama pa rin hanggang sa tanda niyang yun. Sinabi niya na gaya ng sinabi ni Bai Shen sa kanya noon na kapag ginalaw ni Ning Tyrant si Lin Moyu, kukunin niya pabalik ang Dungeon Palace. Tumalikod na lang at umalis si Ning Tyrant mula sa mesa. Nagkomento si Meng Anwen na ang pagiging magagalitin ni Ning Tyrant ay isang bagay na hindi hindi na mababago. Dinagdagan ito ni Bai Shen at sinabi na talagang iisang tao lang sa mundong ito ang magagawang matapatan siya. Sa loob ng Tyrant Desert Large Dungeon, sa may lugar ng Desert Oasis, naroroon si Lin Moyu at patuloy na nagfa-farm ng kanyang mga skill. Gaya ng ginagawa niya noon sunod-sunod niyang ginagamit ang kanyang mga skill at kumakain ng oasis fruit para pabalikan ang kanyang spirit at uulit-ulitin ito. Pagkatapos ng ilang oras ng pagfa-farm niya, sa wakas ay nag-level up na ang kanyang skill na skeleton armor. Level 21 na rin ang skill na yun at nagagawa na na ito ang pataasin ang depensa ng gumagamit ng 2100 at may cooldown na 5 minuto. Gaya ng dati, maaari rin ito ang gamitin para sa ibang mga tao. Sa tulong ng blessing ng kanyang talent, mapapataas ang epekto ng skill niyang iyon ng sampung beses. Ngayon ay tumaas na ang kanyang pangkalahatang depensa sa 21,000. Napapaisip siya na siguro ay kaya na niyang tanggapin ng buo ang atake ng Lion Tyrant sa kanya. Pati ang kanyang skill na Slow Curse ay nag-level up na rin at ang Slow Debuff mula rito ay nakaabot na sa isang mas mataas na stage. Ito ay nasa level 21 na at sinusumpa ang lahat ng mga kalaban sa at 105 metro palibot niya at pinapabagal silang lahat ng at 105% na tumatagal ng isang minuto. Naisip niya na sayang at maaari lang mapa-level up ang Corpse Explosion gamit ang mga bangkay. Kung hindi, magagamit na sana niya ang pagkakataong ito para mag-level up ng skill na yon. Patuloy pa rin na ginagamit ng tuluyan ni Lin Moyu ang dalawang skill na ito sa mga Desert Scorpion habang kumukonsumo ng Oasis Fruit. Sa academy naman isang oras bago ang opening ceremony, muling silang nagkita sina Xia Shuwei Sinabi ni Siya Shuwei sa kanya na hindi niya inaasahan na maging karumit siya dahil pinili niya na gumamit ng dual room dorm dahil hindi ganoon kadami ang points niya. Sinabi ng babaeng iyon na hindi rin niya inaasahan na ganito ang mangyayari. Nagsimula silang maglibot sa academy, nag-aalok si Sia Shuwei na kahit hindi naman karamihan ang points niya, siya na muna ang magbabayad para sa kanilang pagkain ngayon. Habang nag-uusap sila, Napansin ang kasama ni Xia Shuwei ang isang lalaking may dalang espada na nakatayo sa gilid. Tinawag nila ito at lumingon ito sa kanila, siya si Feng Shu na kasama rin nila noon bilang mga top scorer. Maraming mga babae ang pumapalibot sa kanya at namamangha sa kung gaano siya kagwapo. Namumula ang mga ito at pinapansin ang lahat tungkol kay Feng Shu pati na ang pagiging isang swordsman niya. Ang mga babaeng iyon ay talagang nai-inlove sa kanya. Naglakad si Fang Shu patungo kina Xia Shuwei, nagkasalubong ang tatlo at binati ang isa't isa. Pinansin agad ni Xia Shuwei kung gaano kasikat si Fang Shu sa iba. Si Fang Shu naman ay napahiya sa sinabi ni Xia Shuwei at napatikip pa nga ng mukha. Matapos silang magkamustahan, nalipat sila sa tanong kung nasaan na ba kaya si Lin Moyu at may nakakita na ba sa kanya. Sa loob ng Tyrant Desert Large Dungeon, kaka-level up na ni Lin Mouyu at siya ngayon ay nasa level 22 na. Ang kanyang strength, physique at agility ay tumaas ng 30 at ngayon ay nasa 300 at anim na po na pare-pareho. Ang kanyang spirit naman ay tumaas ng 200 at ngayon ay nasa 1,700 na. Ang kanyang equipment na Dainatus Sickle ay nasa level 1 pa rin. Ang kanyang mga active skill na Soul Blaze, Summon Skeleton Warriors, Summon Skeleton Mages, Slow Curse at Skeleton Armor ay pareho na rin ang level sa level 22. Ang kanyang Corpse Explosion ay nasa level 3 pa lang. Napapaisip si Lin Moyu habang tinititigan ang kanyang status window. Gaya ng kanyang inaasahan, kapag nagawa na niyang level up ang mga skill niya sa max. Magle-level up din ang mga ito sa parehong oras ayon sa kanyang sariling level. Pagkatapos na ito, nagdesisyon si Lin Moyu na mag-teleport na palabas ng Tyrant Desert. Pagkatapos niyang magbuhat ng mga mag-aaral sa loob ng Tyrant Desert ng napakaraming beses, tiningnan niya ang kanyang communication device at meron na siya ngayong mahigit 350,000 points. Pero ang halagang iyon ay malayong malayo pa sa sapat para kay Lin Moyu. Ang isang intermediate skill scroll ay nagkakahalaga ng 80,000 points at kaya pa lang niyang bumili ng apat sa ngayon. Para makakuha ng mga intermediate grade na skill, siguradong hindi pa sapat ang apat na scroll. Dahil dito, napapaisip na siya na mukhang kailangan niyang maghanap ng paraan para makakuha pa ng points. Ngunit para sa ngayon, pupunta muna si Lin Moyu sa opening ceremony ng academy. Sa open ground ng academy, Nagsisimula ng magtipon ang mga mag-aaral para sa opening ceremony. Isang sulok ay naipon ang tatlong iyon kanina, mayroon na lang sampung minuto bago magsimula ang opening ceremony at nagtataka si Sia Shuwei kung bakit wala pa doon si Lin Mouyu nang mapansin ni Shu si Lin Mouyu. Habang naglalakad patungo sa opening ceremony, naglalabas si Lin Mouyu ng napakalakas at napakalawak na berding aura. Ang tatlong iyon ay kinilabutan sa nakita at naramdaman mula kay Lin Moyo. Napansin nila na mas lumakas pa siya at mukhang naging mas kahanga-hanga pa siya kumpara sa dati. Napansin din nila na meron pa rin sa kanya ang aura ng pakikipaglabanan sa paligid niya kaya naman siguradong kakalabas lang niya sa isang dungeon. Ang ibang mga tao ay nagsimula ng mapansin na presensya ni Lin Moyo. Nakilala nila siya bilang si Lin Moyo na top scorer ng bansa. Sinasabi nila na mukhang kakaiba na siya ngayon kaya naman ang iba ay medyo natatakot na natingnan siya. Agad naman siyang binati ni Sia Shuwei, ngumiti ang dalawa pa sa kasama ni Sia Shuwei at napansin na mukhang naipon na silang lahat dito. Sumagot si Sia Shuwei na siyempre, hindi naman sila makakarating doon kung hindi sila nakapasok. Tinanong pa si Lin Moyu tungkol sa kung ano na ba ang level niya ngayon. Sumagot siya at sinabing level 22 na siya, nang marinig ito, nagulat silang lahat. Tinatanong nila kung paano yun dahil ilang araw pa lang ang nakakalipas matapos silang pumasok sa academy. Kung ganoon, paano siya nakapag-level up ng napakabilis? Napapaisip si Lin Moyo na kung hindi dahil sa pagbubuhat niya ng ibang mga player, edi sana nasa level 24 na siya ngayon. Sinabi ni Fang Shu na narinig niyang sa Dungeon Palace, Maaaring gumastos ng mga points para mag-reset ng cooldown ng dungeon. Sinabi ni Siya Shuwei kay Lin Moyo na dahil siya ang top scorer ng bansa, kaya niyang gumastos sa kahit anong gusto niya gamit ang kanyang mga points. Ibang kaso naman yun para sa kanila na kailangang magtipid ng mga points nila. Ang mga points ay napakahirap kasi na may pan sa loob ng academy. Nang marinig ito, nagtataka si Lin Moyu at napapaisip na hindi naman ganoon ang pag-iipon ng mga points di ba? habang naparaming notification na nagsasabi na nakatanggap siya ng napakaraming points mula sa kanyang pagbubuhat. Mabilis na ngang naubos ang ilang minutong yun at tumunog na ang bell ng paaralan. Sa stage ay may mga nakaupo na hinaharap ang mga mag-aaral ng academy. Sa pinakadulo ay may isang lalaki na binabati ang lahat ng mga estudyante sa pagdating sa Shijing Academy. Ang lalaking iyon ay sinabihan na naniniwala siya na ang lahat ng andoon ay mga henyo noong sila ay nasa high school pero ang lahat ng iyon ay nasa nakaraan na lamang ngayon. Lahat sila ngayon ay may iisang bagong katauhan bilang mga freshman ng Shijing Academy. Ipinaliwanag ng speaker na ang akademya ay nahahati sa mga ordinaryong mag-aaral mga academic na mga mag-aaral at mga top students. Ang tatlong level na ito sa loob ng akademya ay makikinabang sa iba-ibang mga equipment at benepisyo kaya naman hinhikayat niya ang lahat ng mga mag-aaral na galingan at subukang umakyat sa mga ranggong ito. Pagkatapos nun, sinabi niya na sa Xiajing Academy ay mayroon silang sinusunod na tradisyon sa bawat opening ceremony at iyon ay ang labanan ng mga freshman at mga senior nila. Ipinaliwanag niya na ang mga senior ay pwedeng maghamon ng mga bagong estudyante at ang mga senior na iyon ay magbabayad ng kaukulang mga points. Ang mga bagong estudyante ay pwedeng tumanggi dito pero kapag nanalo sila, ang halagang binayaran ng mga senior ay mapupunta sa kanila. Siyempre, manalo man o matalo ang isang bagong estudyante, hindi nila kailangang magbigay ng kahit ano. Ito na ang perpektong pagkakataon para sa mga mag-aaral na wala masyadong points para kumita ng mga points ngayon. Para sa mga bagong mga mag-aaral, huwag na nilang palampasin pa ang pagkakataong ito. Habang lumulutang sa ere, nag-uusap na naman si Ning Tyran, Bai Shen at Meng Anwen. Nagkumento si Bai Shen na ang gawain iyon ay isang parehong napakatandang tradisyon na napakawalang kwenta. Ito ang paraan nila para kontrolin ang mga bagong mga mag-aaral at ipaalam sa kanila ang ibig sahihin ng Kyle Alamin at kalala ng resulta ng kanyang aksyon. Sinabi ni Ning Tyra na ang mga bagong estudyanteng ito ay mga top scorers mula sa iba't ibang bahagi ng bansa at ang bawat isa sa kanila ay nakaasa sa kani-kanilang mga talento at laging ipinagmamalaki ang mga ito. Napapangiti si Bai Shen sa kung meron bang maglalakas loob na hamenin si Lin Moyu. Sumang ayon dito si Meng Anwen at sinabing hindi siya naniniwala na may ganun taong kagago na gagawa noon ba? Diba. Ang mga mag-aaral ay natutuwa na wala ito ang parusa sa pagkatalo at may reward kung mananalo. Hindi ba at napakagandang deal niyan, ang isa sa kanila ay kinakabahan dahil ang kanilang mga level at skill ay napakababa kung ikukumpara sa mga senior kaya paano naman kay sila mananalo. Nagsimula ng magkainitan ang mga senior at ang mga bagong mag-aaral. Naghaharapan na silang lahat ng may napakalakas na anusyo na nagsasabi na huwag silang mag-alala dahil ang kanilang laban ay magaganap sa isang professional martial arts platform. Ang formation sa martial arts competition platform ay magpapababa ng kanilang mga level at ang may pinakamababang level ang masusunod. Dagdag pa, ang lahat ng mga skill sa level 20 pataas ay hindi pwedeng gamitin. Ang formation na yun ay magpoprotekta sa kanila mula sa mga nakamamatay na mga pinsala at meron ding mga divine level na mga healer sa paaralan para sa kanilang mga kaligtasan. Matapos na ito, naghamon agad ang isang archer na nakasuot ng pula sa isang bagong mag-aaral na archer din na nakasuot ng asol. Tinanggap naman ng nakaasol na archer ang hamon at nagsimula ng maglakad. Ang isa sa mga manunood ang nakakilala sa taong iyon bilang isa sa mga top scorer. Nang marinig ito, pinapakalma siya ng kasama niya at sinabing ito palang ang simula. Si Lin Mouyu naman ay nakikipag-usap kina Sia ng nang biglang may sumigaw sa kanyang pangalan na hinahamon siya. Ang siraulong naghahamon sa kanya ay sinabing alam niya na si Lin Mouyu ang top scorer ng buong bansa kaya naman nagtanong siya kung tinatanggap ba niya ang hamon niya. Inasar pa niya ito at tinanong kung natatakot na ba talag si Lin Mouyu. Napatitig si Lin Mouyu sa siraulong iyon na ayaw na talag siyang tigilan. Nasasayangan si Lin Mouyu dahil lalabanan niya siya sa loob ng akadnya. Agad na tinanong ni Lin Mouyu kung magkano ang ibabayad ni Ling Zen sa kanya. Sumagot si Ling, Zen na handa siyang magbigay ng limang libong points, tinawanan lang ni Lin Mouyu ang halagang ito at sinabing napakaliit ng halagang iyon, nabigla na ito si at napaisip na napakakaunti pa pala noon para kay Lin Moyu, Tinanong niya si Lin Moyu kung ilang points ba ang gusto niya. Wala nang paligoy-ligoy pa at sam agod si Lin Moyu habang itinuturo siya, sinabi niya na kailangan niya munang magbayad ng 100,000 points para malabanan siya. Matapos ang sinabi ni Lin Moyu tungkol sa pagbibigay ni Ling Zhen ng isang daang libo na points para makalaban siya, ang lahat ay nagkakagulo na dahil sa dami na ito. Ang mga gustong hamenin si Lin Moyu ay namamahalan dito at sinasabi na meron lang ang isa ng 5,000 points at ang isa naman ay nasa ang 7,000 points lang. Si Lin Moyu naman ay hindi na pinapakialaman ang mga ito at tinitingnan kung ano na ang gagawin ni Ling Zhen matapos marinig ang gusto niya. Napangisi si Ling Zhen nang marinig ito at may lakas ng loob pang tanungin si Lin Moyu kung nagbibiru ba talaga siya. Hindi ba niya alam ang tunay na kahulugan at halaga ng isanda ang libong points? Tinanong pa niya si Lin Moyo kung meron rin ba siyang ganoong halaga dahil kung hindi wala ng halaga ang isanda ang libo na hinihingi niya. Napaseryoso na ito si Lin Moyo at binago na ang gusto niya kapalit ng paglaban kay Ling Zhen. Nag-alok siya na magkaroon ng pastahan gamit ang halaga ng puntos na meron siya sa kasalukuyan. Kung mananalo si Lin Moyo, kailangan siyang bigyan ni Ling Zhe ng katapat ng kung ilang points ang meron si Lin Moyu. Kung matatalo si Lin Moyu, handa siyang ibigay lahat ng points niya kay Ling Zhen. Patuloy niyang tinitigan si Ling Zhen at tinanong siya kung may lakas ba siya ng loob bilang senior niya. Napatigil sa paggalaw si Ling Zhen at nakatayo na lamang nang marinig ang pananakot na sinabi sa kanya ni Lin Moyu. Bakas sa mukha niya na alam niyang parang hindi ata nagbibiro si Lin Moyu. Patuloy pang ginatungan ni Lin Moyu ang insulto at tinanong siya kung natatakot na ba si Ling Zhen. Si Xia Shuwei naman ay nasa likod ni Lin Moyu na namamangha sa napapagmasdan niya ngayon. Dahil ngayon lang ang pagkakataong narinig niya si Lin Moyu na magsalita ng ganon kadaldal. Napagtanto ni Xia Shuwei na mukhang meron atang away sa pagitan ni Lin Moyu at Ling Zhen noon paman. Si Ling Sen naman ay na ata sa pantalon at mukhang indek at kinakabahan na dahil bakit parang napakataas ng kumpiyansa ni Lin Moyu sa sarili. Pero kung hindi niya tinanggap ang pastahan kay Lin Moyu, siguradong mapapahiya siya. Matapos hindi mag-isip ng mabuti, tinanggap niya ang pastahan at sinabing ano ba dapat ang kailangan niyang katakutan. Naisip na lang ni Ling Sen na ilang points lang naman kaya ang pwedeng makuha ng isang bagong mag-aaral ng akademia. Dagdag pa, meron din siyang maaasahan at masasandalan kung sakaling maglaban sila mamaya. Napakumento na lang si Bai Shen sa nakita at sinabing ang siraulong iyon ang mamamatay kaagad sa kalagitnaan ng labanan. Napangiti rin si Meng An Wen at sinabing si Lin Moyu ay mayroong 300,000 points sa pinakamababa matapos niyang magbuhat ng napakaraming tao. Si Ning Tyra naman ay hindi natutuwa sa narinig at sinabing ang mga points na iyon ay nakuha niya sa pamamagitan ng mga hindi tapat na mga paraan. Sa battle arena, nagtungo na si Lin Moyu at Ling Sen at nagsimula ng magharap. Ipinakilala si Ling Sen bilang isang level 21 warlock mula sa Baili Academy at si Lin Mouyu naman bilang isang level 22 necromancer at top scorer ng buong bansa. Si Ling Zhen ay nakangiti lang at mukhang kumpiyansa na mananalo laban kay Lin Mouyu habang si Lin Mouyu ay nakafokus lang sa harap at handa ng durugin ang mayabang na ito. Ang isa sa mga nanonood sa magiging laban nila ni Ling Zhen ay nakilala si Lin Mouyu bilang ang taong gumawa ng bagong record sa Dungeon Palace. Ang isa rin ay pinupuri ang godlike na si Lin Mouyu. Hindi siya makapaniwala na bagong mag-aaral pa lang ng akademya si Lin Mouyu dahil binuhat siya ni Lin Mouyu paalis sa Tyrant Dungeon. Ang isa pang kasama nila ay nagsabi na dapat kumikita si Lin Mouyu ng 40,000 points sa bawat pagkakataon nag-clear siya ng dungeon ibig sabihin meron din dapat siyang napakaraming points sa kanya ngayon kaya kung mananalo siya edi eh alam nyo na. Siguradong ang laban na ito ay magiging napakakapanapanabik. Nagsimulang insultuhan ni Ling Sen si Lin Moyu at sinabing walang kwenta ang pagiging isang top scorer. Sa harap daw ni Ling Sen, wala lang si Lin Moyu kung ikukumpara sa kanya. Si Moyu naman ay ininsulto rin si Ling Sen ngunit sa isang napakasimpleng boses ay sinabing mas mababa ang level ni Ling Sen kumpara sa kanya. Tinitigan lang niya si Ling Sen habang sinabi ito nang walang emosyon. Nainis agad na ito si Ling Sen na napasigaw at sinabing meron na daw siyang napakagaling at napakataas na kwalifikasyon simula noong bata pa lang siya at pumasok lang daw siya sa akademya para sa pagsasanay. Sinabi niya na isa daw siyang henyo na hindi man lang may kukumpara sa mga katulad nilang mga ordinaryong mga tao. Muli, sa isang napakawalang emosyong boses, sinabihan niya si Ling Sen na mas mababa ang level niya kumpara kay Lin Muyu. Mas napagalit pa na ito si Ling Sen at nagsisimula ng dumami ang ugat sa kanyang nuo. Sumisigaw na siya na ano naman kung malakas ang nakuha ni Lin Moyu an propesyon. Sinwerte lang siya na maging ganoon, sa loob daw ng labanan, ang karanasan sa pakikipaglaban ang mas mahalaga. Mukhang hindi pa rin na ito natinag si Lin Moyu at hindi na iinsulto sa mga pinagsasasabi ni Ling Zhen. Ipinaalala na lang niya muli na mas mababa ang level ni Ling Sen kumpara sa kanya sa isang napakaseryosong mukha. Napainis na ito si Ling Sen at nagsimula ng umatake gamit ang kanyang staff. Naiinis na siya at tinawag si Lin Mouyu na put Hindi ba tinuruan si Lin Mouyu ng kanyang mga magulang na makipag-usap ng matino sa iba? Nang marinig ito, naalala niya ang kanyang pamilya na binubuo niya, kanyang kapatid at kanilang lola. Mukhang nagseryoso na ng husto ang mukha ni Lin Moyu at ABG kanyang mga berding mata na parang tinitingnan ang isang nilalang na mas mababa sa kanya. Nasindak ng husto mula sa tingin na ito ni Lin Moyu si Ling Zhen. Ang kanyang mukha ay napupuno ng takot matapos maalala ang titig na yun ni Lin Moyu na kapareho ng nakita niya noon sa Dungeon Palace. Ayon sa titig na ito, mukhang gusto talaga siyang patayin ni Lin Moyu. Nagsimula niyang tanungin si Lin Moyu para ibahin ang usapan tungkol sa pagkakaroon lang ni Lin Moyu ng summoning at corpse explosion bilang kanyang mga natatanging skill. Kung walang daw mga bangkay sa paligid ni Lin Moyu at hindi niya magagawang magsama ng mga skeleton, hindi ba walang kwenta na si Lin Moyu kung ganoon? Nagsimulang itinaas ni Lin Moyu ang kanyang kamay na nabalot ng berding apoy para magpatawag ng skeleton ang isang silver grade na skeleton warrior ang napatawag at ngayon ay nasa tabi na ni Lin Mouyu. Sinabihan niya si Ling Zhen na kung hindi dahil sa akademya patay na sana si Ling Zhen ngayon. Ang skeleton ni Lin Mouyu ay nagsimulang tumalon at handang hatiin sa dalawa si Ling Zhen. Nang nasa itaas na ni Ling Zhen ang skeleton warrior, ginamit niya ang isang kulang lilang bato na mukhang isang magic item. Nang binasag niya ito, nagsimulang maging abo ang skeleton warrior ni Lin Mouyu na akmang hahatiin na sana si Ling Zhen. Napansin ni Lin Mouyu na mukhang ang kanyang skill sa summoning ay nasil na ni Ling Zhen at ibig sabihin hindi na niya mapapatawag ang kanyang mga skeleton niya. Napahalakhak naman si Ling Zhen dahil akala niya ay mananalo na siya kung wala ang mga skeleton ni Lin Mouyu at hindi na magagamit. Nakikita na ba nila ngayon ang totoo, ang ginamit ni Ling Sen ay isang summon seal talisman na sadyang ginawa talaga para labanan ang mga summoner. Ipinahayag na ni Ling Zen na dahil hindi na makasummoning si Lin Moyu ng mga skeleton at wala ng mga bangkay sa paligid nila, wala ng silbi si Lin Mo Nagsimula ng maghanda ng skill na Rain of Fire si Ling Zhen. Nagsimula siyang mabalat ng umaapoy na aura, kung hindi raw mapapatay ni Ling Zen si Lin Moyu ngayon, ipaparamdam na lang daw niya ang pakiramdam ng nasusunog. Gusto na lang ni Ling Zhen na tingnan gaano daw tatagal ang pagiging mayabang at mapagpanggap ni Lin Mouyu laban sa kanyang skill. Kahit na may warlock na naghahanda ng skill sa harap niya, mukhang hindi pa rin natitinag si Lin Mouyu na pinagmamasdan lang ang lahat ng ginagawa ni Ling Zhen. Sa kabilang banda, patuloy pa rin nanonood ang mga matataas na opisyal ng akademya. Sinabi ni Ning Tyra na masyadong mad-aya maglaro si Ling Shen sa paggamit ng Summon Seal Talisman na sadyang ginawa para mga Summoner. Sinabi ni Meng Anwen na ang talisman na yun ay isang intermediate grade na item at isang bagay na hindi dapat na isang bagay na maaari niyang makuha ngayon. Napagtanto ni Meng Anwen na mukhang mayroong nasa likod ni Ling Shen na gustong patayin o saktan si Lin Mouyou ngunit para sa ngayon, mas magandang manood muna sila at magbabayad din ng parusa na ito si Ling Zhen. Pinakawalan na nga ni Ling Zhen ang kanyang skill na Rain of Fire kay Lin Moyu na tinanggap ito ng parang wala lang sa kanya. Ito ay matapos niyang gumamit ng kanyang sariling skill na Skeleton Armor. Tinawag ni Ling Zhen si Lin Moyu na walang alam at isang magandang bagay na nakalampas na si Lin Moyu sa level 20 dahil kung hindi, hindi niya magagawang gamitin ang mga level 20 skills niya. Sumisigaw na naman si Ling Sen at nagmamalaki sa kung gaano daw kalakas ang kanyang skill. Ano ba ang pakiramdam daw o rekay Lin Moyu na maluto ng buhay? Sa kabila na ito, nakatayo lang si Lin Moyu sa mga apoy na dahil sa skill ni Ling Sen. Mukhang hindi pa nga naapektuhan si Lin Moyu dito dahil sa kanyang napakataas na skill na skeleton armor. Nabigla dito si Ling Sen na makita at sinasabing imposible ang nangyayaring ito daharap niya. Bakit hindi nga ba gumagana ang skill niya laban kay Lin Moyu? Si Lin Moyu naman ay tinititigan lang si Ling Zhen habang nakatayo sa gitna ng mga apoy. Nang makitang hindi gumagana ang isang skill niya ay pinasundan pa ni Ling Zhen ito ng marami pang apoy at meron pang mga yelo na tinanggap lang naman ni Lin Moyu habang hindi gumagalaw kahit isang hakbang mula sa kanyang kinatatayuan. Sinisigawan niya si Lin Moyu na mamatay na lang at masunog sa impyerno. Matapos na ito, tinanong siya ni Lin Moyu kung yun lang ba at tapos na ba siya. Napakahina naman sobra ng skill niyang yon. itinutok na ni Lin Moyu ang kanyang kamay at ginamit ang kanyang skill and soul blaze sa isang natatakot at nagpapawis na na Ling Zhen. Nang matamaan ng soul blaze na skill si Ling Zhen, napapasigaw siya sa sakit at parang sinusunog mula sa loob-loob niya. Ang damage na nakukuha niya ay napakalaki ay siya nagsimulang samoka ng dugo pati ang kanyang mata at ilong ay nagpapalabas na rin ng dugo. Mukhang kaunti na lang at hindi kakayanin ni Ling Zhen na tanggapin pa ang damage mula sa iisang skill ni Lin Mouyu na yon. Napapahawak na si Ling Zhen sa kanyang ulo at nakahiga na sa sahig dahil sa sakit buti na lang dumating ang isa mga divine class healer na nakatalaga doon. Kinakabahan ang healer dahil kung hindi dahil sa protection mula sa battlefield arena, hindi na siguro tatagal pa si Ling Sen bago pa makapunta ang healer sa kanya. Patuloy namang pinipilit ng healer na hindi mamatay ang siraulong ito at ginagamit ang kanyang healing skills dito. Ang mga nanonood ay napapatanong kung yun lang ba yun? Parang wala pa silang napapanood, ang nakita lang nila ay ang isang senior na napatay kaagad nang hindi niya namalayan. Hindi ba napakabilis ng mga nangyari, ang skill ng warlock na iyon ay hindi man lang nakapagdulot ng damage kay Lin Moyu. Habang pinagmamasdan ang kawawang nilalang na gumigapang nasa sahig dahil sa sobrang sakit, naglakad si Lin Moyu papunta sa kanya. Sinusubukan pa rin pagalingin ng Divine Class Healer si Ling Zhen na nanginginig na sa takot at sinisigawan si Lin Moyu na huwag lumapit sa kanya. Habang binibigyan ng isang tingin para sa isang mababang nilalang, Sinabihan niya si Ling Sen na talo na siya. Sinabi niya kay Lin Moyu na babayaran daw niya ang halaga ng points na meron siya. Napapaisip siya na basta mabuhay siya, hindi na mahalaga ang points o kahit ano paman, dumating ang tagapagit na at ipinahayag na si Lin Moyu ang panalo sa labanan, sinabi rin niya na ayon sa kasunduan sa pagitan ng dalawang individual, kailangang bayaran ni Ling Zen si Lin Moyu ng 358,000 points, si Ling Zhen nakakatapos lang pagalingin ng healer ay nabigla sa narinig na halaga at hindi makapaniwala na babayaran niya ang ganoon car points kay Lin Moyu. Hanggang ngayon ay hindi naniniwala na merong paraan si Lin Moyu para makakuha ng ganoong halaga ng points kung ilang araw pa lang naman ang nakakaraan simula nang magsimula pumasok si Lin Moyu sa akademya. Patuloy siyang sumisigaw habang nahihirapang tumayo mula sa mga pinsala na natamo niya mula kay Lin Moyu kani-kanina lang. Nababalot ng dugo ang kanyang mukha at mga damit habang sinisigaw sa tagapamagitan na nakakasiguro siyang may maling nangyayari. Matapos marinig ang pagsigaw ni Ling Zhen sa kanya, tinitigan siya na parang papatayin ng tagapamagitan si Ling Zhen. Sinigawan niya siya pabalik ng kanyang pangalan at pabantang tinatanong ang siraulong si Ling Zhen kung nais ba niyang sabihin na nagsisinungaling ang tagapamagitan sa kanyang mga sinasabi kanina lang. Natauhan si Ling Sen sa nakakatakot na pagtitig ng tagapamagitan sa kanya at agad na sumagot na hindi yun ang gusto niyang ipahiwatig sa sinabi niya sa kanya. Agad niyang binawi ang kanyang salita habang bakas sa mukha niyang nakaharap na sa lupa ang takot mula sa tagapamagitan. Pagkatapos humingi ng paumanhin, sinabihan ng tagapamagitan si Ling Zhen na iabot na ang kanyang mga points kay Lin Moyu ngayon na mismo. Nagsimula ng magpawis at mas matakot si Ling Sen nang sinabihan siya at pahinang sinabi na wala siyang ganoong car aming halaga ng points sa kanya. Sinabihan siya ng tagapamagitan na sa kasalukuyan ay merong kabuo ang isandaan at walong libong points si Ling Zhen na ililipat muna kay Ling Zhen bilang paunang bayad. Para naman sa natitirang halaga ng points, bahala na si Ling Zhen kung mangungutang siya o hindi basta kailangan niyang bayaran ang halagang katumbas ng points ni Lin Mo ngayon sa loob ng anim na buwan. Kung hindi ito mababayaran ni Ling Zhen, mapapatalsik siya mula sa akademya. Alam na nila ang tungkol sa pamilya ni Ling Zhen at personal na hihinga ng akademya ang pamilya ni Ling Zhen para sa kompensasyon kay Lin Mo Nalipat na nga ang mga points ni Ling Zhen kay Lin Mo Isang notification ng system ang nagpahayag kay Lin Moyo na nadagdagan siya ng 128,000 na halaga ng points. Nagsimulang nila Karen at nilampasan lang ni Lin Moyo ang talunang si Ling Zhen na natalugmok lang sa sahig na may mukhang makikita ang pagkatalo at pag-aalala sa kung ano ang mangyayari sa kanya sa hinaharap. Nang makarating naman si Lin Moyo sa kinaroroonan ng kanyang mga kasama, hindi pa rin maalis ang pagkagulat sa mukha ni Xia Shuwei sa nakita niya. Agad niyang tinanong kung paano naging ganoon kalakas si Lin Moyu. Nagtanong din siya kung pwede ba silang sumama na mag-clear ng dungeon sa hinaharap. Tumingin lang si Lin Moyu kay Xia Shuwei at hindi na nag-isip na pumayag sa alok na ito. Tumunog ang communication device ni Lin Moyu at sinagot niya ito. Tumatawag si Bai Shen para sinabihan sa kanya na maghanda dahil aalis na sila sa loob ng isang oras. Nakakagulat ito kay Lin Mouyu dahil alam naman niyang sinabi sa kanya ni Bai Shen na dadalhin niya si Lin Mouyu sa Yuan Battle Fight pagkatapos ng Opening Ceremony pero hindi niya inaasahan na tatawagin siya na ito ng ganoon kabiles. Agad namang umalis si Lin Mouyu doon at naglakad papalayo sa grupo ni Nasia Shuwei. Nagsimulang pag-usapan ni Nasia Shuwei si Lin Mouyu. Ipinahayag niya kina Feng Shu na sinabi ni Lin Mouyu kanina na pupunta siya sa Yuan Battlefield. Talaga bang hindi siya magpapahinga lang matapos niya mag-clear ng dungeon at labanan pa si Ling Zhen sa opening ceremony? Napatanong si Fang Shu sa narinig na Yuan Battlefield dahil ang Yuan Battlefield ay ang tunay na pinangyayarihan ng tunay na labanan at ang frontline ng buong sangkatauhan. Doon matagal nang naglalaban ang mga miyembro ng sangkatauhan at abis sa loob ng libo-libong taon. Napakadelikado ng lugar na yun pero meron ding napakaraming mga dungeon, mga secret realm at di mabilang na mga suwerteng pagkakataon Nagtungo muna si Lin Moyu sa shop para magbenta ng mga item at equipment na naipon niya mula sa pagclear ng mga dungeon Ibinenta niya ang mga gold grade equipment na nakuha niya kapalit ng humigit kumulang 2 milyong gold coin sa kasalukuyan, meron at apat na puna skeleton warriors at 70 na skeleton mage si Lin Moyu kaya ang ibang mga equipment ay hindi naman kahalaga para sa kanya. Pagkatapos ng 30 minuto na ibinigay ni Bai Shen kay Lin Moyu, nagkita na sila. Dumiretso na agad sila hardin para makipagkita kay Meng Anwen. Sinabihan ni Bai Shen si Meng Anwen na dalhin na silang dalawa sa Yuan battlefield. Itinaas ni Meng Anwen ang kanyang kamay at nagsimulang armor ng dilaw at asul na ilaw sina Lin Mouyu at Bai Shen. Habang naglalakbay, napunta sila sa at Tower. Nakita na muli ni Lin Mouyu ang tower ngunit sinabihan siya ni Bai Shen na huwag magmadali. Alam naman siguro ni Lin Mouyu na meron siyang dalawang pagkakataon para makapasok sa tower pero kailangan muna niyang maghintay para sa kanyang second evolution bago magpas siya na pumasok sa at Tower. Sa ganoong paraan, mas maraming makukuha si Lin Mo mula sa tower. Nagsimula ng mabalat ng mga formation circle mula sa Shenxia Tower si na Lin Mo at Matei Teleport na papunta sa kanilang orihinal na destinasyon. Pagkaraan ng ilang sandali, nakarating na sila sa Yuan Battlefield at sinalubong sila ng tila isang malaking mata na lumulutang sa himpapawid. Nagpapakawala ito ng isang maladilaw na aura at nagbibigay ito ng nakakatakot na pakiramdam. Si Lin Mouyu ay nagulat sa mga bagong nakikita at nararamdaman mula sa Yuan Battlefield. Naalala niya bigla ang trial noon at nakikilala niya ang familiar na aura na naramdaman niya noon ngunit ang nararamdaman niya ngayon ay higit na mas malakas pa. Habang naglalakad, ipinaliwanag ni Baishen na ang lumulutang na matang iyon sa ere ay tinatawag na Demon Watcher. Karaniwang ginagamit iyon para panuurin at obserbahan ang mga nangyayari sa abis at bantayan ang mga halimaw doon para hindi sila makatakas at makalampas mula sa mga mata ng sangkatauhan. Nakarating na nga sila sa tarangkahana at binabantayan ito ng mga kabalyerong nakasuot ng mga metal na armor. Nang makita nila ang badge na nakasabit kay Bai Shen na may limang bituin dito, nagsimula silang tumindig at magbigay-pugay sa kanya. Nilampasan at naglakad na lang sa gitna nila si na Lin Moyu. Matapos ang nakita, napagtanto na ni Lin Moyu ang tunay na impluensya ni Bai Shen. Sinabihan ni Bai Shen ni Lin Moyu na alam na niya ang iniisip niya. Dagdag pa niya na wala silang pakialam tungkol sa iyong pagkatao basta meron ng isang tao ng badge na ganoon. niya si Lin Mouyu na niya siya ng isang maya-maya lang, nakarating sa isang opisina sina Bai Shen at Lin Moyu, sa opisina para sa pagpoproseso ng badge para mga sergeant, meron isang lalaki na nakaupo sa harap ng computer at hindi pinapansin ang dalawang lalaking iyon na papalapit sa kanya. Tumayo si Bai Shen sa harap ng desk at nagsalita ng may isang napakaseryosong mukha, sinabihan. nya ang nagbabatay na iyon na gumawa ng isang sergeant badge para daw sa kasama niya. Inis na inis ang lalaki at nagtatanong kung sino man ang walang utak na nilalang ng ahas na istorbuhin siya. Nang makita ang gininto ang badge na may limang bituin na nakasabit sa taong nasa harap niya, natauhan siya kaagad. Tumayo siya at agad na binati si Bai Shen na naruroon na nakatayo. Sinabihan siya ni Bai Shen na bilasan ang pagproseso na ito dahil nagmamadali sila ngayon. Sumagot naman ang lalaki at sinabi na gagawin ang badge ngayon na mismo. Si Lin Moyu naman ay nag ng kanyang ID sa lalaki na naatasan na magproseso ng mga sergeant badge. Ang mga tao sa paligid nila ay nagsimulang pag-usap ang Five Star Divine General na nakatayo doon ngayon. Nagtatanong din sila kung sino ba ang binatang nakatayo sa tabi ng General. Paano ba nagawa ng lalaking yun na matawag ang Divine General na pamanto doon ng personal at magtanong para magpagawa ng Sergeant Badge? Natapos naman agad ang badge ni Lin Moyu at hinahawakan ito. Ipinaliwanag ni Baishen na kaya ng Sergeant Badge na ito na patuloy na bilangin kung ilang mga abyssal monster ang napatay niya sa tuwing siya ay makikipaglaban. Pinayuhan din niya si Lin Mouyo na dapat niyang isuot ang badge at huwag itatago sa kanyang inventory. Sinabi rin ni Bai Shen na puti ang pinakamababang rango ng private, na sinusunda ng Black Sergeant, Silver Captain, Gold Major at Purple General. Ang mga star sa itaas na ito ay nagpapakita ng mga nakamit na achievement habang nasa ranggo na iyon at kapag mas maraming mga military achievement na nagawa, mas maraming star na meron sa badge ng isang tao. Base ito sa isang tinatawag na 10 star promotion system, kaya naman kapag nakalampas ka na sa 10 stars, mapopromote ka na sa isang level. Para sa ranggo ni Bai Shen, Meron hindi hihigit sa sampung five-star divine general ang meron sa kabuuan ng Shenxi Empire. Matapos magpaliwanag, nagsimula ng isuot ni Lin Mouyu ang badge. Tinawag na rin ni Bai Shen si Lin Mouyu para magpatuloy na sa paglalakad dahil meron pa silang lugar na pupuntahan. Pagkatapos ng ilang sandali, nakarating si na Lin Mouyu sa isang silid na maraming mga gintong medalya na may pulang bato na kumikinang sa gitna na ito. Lumulutang ang mga ito at sa gitna ng mala altar na silid na ito ay isang estatwa na nakasuot ng armor at may malaking espada na nakatusok sa lupa. Ang lugar na iyon ay kung saan nila sinasamba ang kanilang mga ninuno. Tinatawag ang silid na iyon na Hall of Heroes, ang mga nandoon ay namatay sa lugar ng digmaan bilang mga bayani. Kahit na pagkatapos ng kamatayan, hindi sila babalik sa langit at patuloy na poprotektahan ang Shenxia Empire gamit ang kapangyarihan ng kanilang mga kaluluwa. Nagsimula makipag-usap at sumamba si Bai Shen sa kanilang mga ninuno. Nagpakilala siya bilang si Bai Yiyuan na isa sa mga nakababatang henerasyon ng Shenxia Empire. Nakikiusap siya sa mga bayaning ninuno nila na basbasan ng kanyang junior na kasama niya ngayon dalawang beses niya ito ang binanggit at nagbibigay pugay sa altar ng kanyang mga ninuno na sa harapan niya ngayon. Matapos ito, nagsimulang kuminang ang isang tower na lumulutang sa kalangitan. Ito ay ang Tower of Destruction na isa sa mga divine towers ng Shenxi Empire. Sa ibaba ng tower na ito ay nagsimula rin kuminang ang mga medalya ng mga yumaong mga ninuno nila. Ang Tower of Destruction ay nagpakawala ng isang sinag na dumiretso papunta kay Lin Moyu. Ipinahayag na ibinigay na ng Tower of Destruction ang spiritual imprint ni Lin Moyu. Ipinaliwanag ni Bai Shen kay Lin Moyu na sa ganito ang paraan, kahit na mamatay si Lin Moyu sa Yuan Battlefield, meron pa rin paraan para sa kanyang mga kasama na buhayin siyang muli. Masasabing ito ang magiging pangalawang buhay ni Lin Mouyu sa hinaharap kung sakali mang makaharap si Lin Mouyu sa panganib sa loob ng Yuan Battlefield. Ang isa naman sa mga star sa badge ni Bai Shen ang nagsimulang kuminang at unti-unting nawawala na parang abo. Makikita sa mukha ni Lin Mouyu ang gulat at pagkamangha ng marinig ang tungkol sa muling pagkabuhay. Napansin niya ang pagkawala ng isa sa mga star ng badge Bai Shen matapos na ito. Napaisip si Lin Moyo na inilaan at ibinigay ni Bai Shen ang isang buong bituin na mula sa mga nakamit na achievement ni Bai Shen sa Yuan Battlefield para mabigyan si Lin Moyo ng pangalawang buhay sa hinaharap. Napapatanong tuloy siya kung ito ang ibig sabihin ng pagpapala sa kanyang nakababatang kasama. Napagtanto ni Lin Moyu ang kahalagahan ng ibinigay ni Bai Shen at ang mabigat na kapalit ng Reg Along yun kaya naman napapikit si Lin Moyu at taos pusong nagpasalamat kay Bai Shen. Ngumiti lang si Bai Shen at sinabing huwag na niyang isipin ang tungkol doon. Sinabihan na lang niya si Lin Moyu na kapag nakarating na siya sa Yuan Battlefield, pumatay na lang siya ng mas marami pang mga kalaban para sa kanya. Ang susunod naman na sasabihin ni Bai Shen kay Lin Mouyu ay ang tungkol sa Yuan Battlefield na mismo. Ikinwento ni Bai Shen na ang War Fortress ng Shenxia Empire ay tinatawag na Eternal Great Wall. Meron sa kabuuan ng matayog na pader na ito ang siyam na fortress na nakahanay sa isang mahabang linya na pinaghihiwalay ng humigit sa isang libong kilometro. Ang lahat ng ito ay bumubuo sa Eternal Great Wall, Sinalin Moyu at Bai Shen ay nakatayo sa isang bahagi ng napakalawak na pader at pinagmamasdan ang napakalalim na bangin sa ibaba nila na nababalot ng hamog. Sinabi ni Bai Shen na ang fortress na kinaroroonan nila sa ngayon ay ang unang fortress sa hanay ng Siam na sharing frontline ng Eternal Great Wall. Dagdag pa ni Bai Shen na hindi katulad ng ibang bansa na karaniwang palaging nangangailangan ng tulong, ang Shenxia Empire ay hindi pa nalulusutan ng kahit anong abyssal monster simula nang matapos ang paggawa ng Eternal Great Wall. Maraming mga pasukan ng mga dungeon na matatagpuan sa Yuan Battlefield pero palaging pinipigilan ng mga abyssal monster ang mga tao na makapasok sa mga dungeon o kaya naman ay tinatambangan nila ang mga tao na mga ngahas pumasok sa pasukan ng mga dungeon na ito. Nagbabala si Bai Shen kay Lin Mo na ang mga labanan bago ang pagpasok sa dungeon ay ang pinakamatindi at pinakadelikado kaya naman dapat na laging magingat si Lin Mo dito. Dapat ding bumili si Lin Mo ng mas marami pang mga teleportation stone na maaaring mag-teleport sa kanya pabalik sa fortress. Nakarating na silang dalawa sa isang bahagi ng Yuan Battlefield na may entrance na binabantayan ng mga sundalo. Matapos ipaliwanag ang lahat ng kailangan malaman ni Lin Mouyu, nagpaalam na si Bai Shen at sinabing iyon na lamang ang lahat ng sasabihin niya sa ngayon. Ang natitira sa ngayon ay para na kay Lin Mouyu na alamin at tuklasin. Siya na rin ang bahala sa kung ano ang gagawin niya sa Yuan Battlefield. Umalis na si Bai Shen at si Lin Mouyu naman ay naglakad patungo sa entrance. Tiningnan ng mga gwardiya ang level ni Lin Mouyu at nalaman na level 22 pa lang siya. Tinanong ng mga nagbabantay si Lin Moyu kung pumunta ba siya dito kasama ang mga magulang niya. Nagbabala ang isa na ang pinakamahinang halimaw sa labas nila ay nasa level 30 at ang mga abyssal monster din magpapakita doon kaya naman napakadelikado kapag lumampas siya doon sa kanila. Nagpasalamat na lang si Lin Moyu sa mga sinabi ng mga gwardya at sinabing siya na mismo ang pupunta doon at titingnan kung ano ang meron. Nang makalabas siya sa fortress, agad niyang pinansin na ang abyss aura doon ay napakalakas at ang kanyang kapaligiran ay hindi niya masyadong makita, talagang napakasama ng visibility ng lugar na yun, napakalmado lang na naglalakad ni Lin Mouyu habang nakabulsa ang kanyang mga kamay nang biglang merong umatake sa kanya, agad-agad niyang pinaganya ang kanyang skeleton armor para harangan ang paparating na pinsala mula sa pag-atake. Nang matanggap ang isang biglang atake mula sa kalaban, Naalerto si agad si Lin Mouyu at pinaganya ang kanyang skill na skeleton armor. Nagpalabas din siya ng kanyang mga skeleton warrior para tulungan siya bilang paghahanda sa papalapit na sagupaan laban sana sa kalaban na umatake sa kanya. Nagsimulang magmasid si Lin Mouyu kasama ng kanyang skeleton warrior at hinahanap kung sino nga ba ang umatake sa kanya. Pero lubos na nagtataka si Lin Mouyu dahil bakit wala siyang makitang kahit anong kalaban sa paligid niya. Sino o ano nga ba ang nagawang makalusot sa kanya? Isa bang hindi nakikitang halimaw ang umatakeng yon? Ang skeleton warrior ni Lin Moyu ay nagsimulang gamitin ang kanyang espada para magwasiwas na ito at baka sakali at matamaan na ito ang invisible na kalaban na yon. At mukhang tama nga ang hinala ni Lin Moyu, isa ito ang hindi nakikitang kalaban. Nahagilap ng espada ng Skeleton Warrior ni Lin Moyu ang isang Battlefield Ghost na meron kaunting asul na aura. Ito ay nasa level 30 at may 6000 strength, 2000 agility, 2000 spirit, at 5000 physique. Meron ding skill ang Battlefield Ghost na ito na Physical Immunity na nagbibigay ng kakayahan na hindi masaktan o matamaan ng mga pag-atake na gamit ang mga pisikal na bagay at armas. Sinubukang hatiin ng Skeleton Warrior ni Lin Moyu ang multo na iyon, pero tumagos lang ang espada nito sa halimaw. Gaya ng inaasahan ni Lin Moyu, talagang hindi gumagana ang mga pisikal na pag-atake sa mga halimaw na katulad niyan, kaya naman kung immune ito sa mga pisikal na pag-atake, bakit hindi nila subukan ang mga elemental attack? Nagpalabas si Lin Moyo ng kanyang mga skeleton mage na may ice at fire attribute para subukan ang mga atake na ito sa multo ng ito. Nagsimula nang ang ihanda ng mga skeleton mage ang kanika nilang mga spell at pinakawalan ito sa nag-iisang battlefield ghost na nasa harapan nila. Sa isang iglap, nabalot ng apoy at yelo ang battlefield ghost at namatay mula sa mga elemental attacks mula sa mga skeleton mage. Ang pagpatay ng level 30 na Battlefield Ghost na ito ay nagbibigay ng 300,000 experience. Meron ding karagdagang ibinigay ang pagpatay sa Maltong Yon. Ito ay ang soul breath na naglalaman ng kagustuhan at kalooban ng mga namatay sa Yuan Battlefield at maaaring gamitin ang soul breath para palakasin ang mga armas at mga equipment. Ang maliit na asul na kaluluwa mula sa kakapatay na Battlefield Ghost ay damapo at pamatong sa kamay ni Lin Moyo na nabigla sa pagkakuha na ito. Namamangha siya na maaaring magbigay ng ganito ang item ang mga normal na halimaw sa Yuan Battlefield. Matapos ang pakikipaglaban sa Battlefield Ghost, napagtanto ni Lin Mouyo na dahil merong mga halimaw na immune sa mga pisikal na pag-atake, ibig sabihin meron din sigurong mga halimaw sa paligid nila na immune naman sa mga elemental attacks. At sa kung sa pagkakataon na merong nagpakitang halimaw sa doon na parehong immune sa pisikal at mga elemental na pag-atake, magiging walang silbi ang mga skeleton ni Lin Moyu. Dahil dito, kailangan niyang maging mas alerto at magmasid para sa mga magtatangkap umatake sa kanya. Patuloy na naglakad-lakad si Lin Moyu sa Yuan Battlefield at nakasalubong din sila ng mga iba pang mga halimaw. Ang mga skeleton warrior ni Lin Moyu na ipinatawag niya kanina ay abala sa pagpatay sa mga halimaw na ito. Napapaisip na si Lin Moyu na pagkatapos maglakad-lakad sa loob ng dalawang oras, malapit na siguro siyang makakaabot sa isang dungeon. Ang pag-iisip na ito ni Lin Moyu ay naantala nang may mapansin siya sa malayo na mukhang papalapit ng papalapit sa kanya. Nakita niya ang ilan sa mga sundalo mula sa kampo ng sangkatauhan na sumisigaw at tumatakbo papunta sa kabilang direksyon na tutunguhin sana ni Lin Moyu. Nagmamadali sila na tila ba merong humahabol sa kanila na talagang nagbibigay sa kanila ng sobrang takot nang makalapit sila sa kinaroroonan ni Lin Moyu, sinigawan nila siya na tumakbo papalayo roon dahil merong mga abyssal monster. Nagtaka si Lin Moyu kung ano ba ito ang abyssal monster na humahabol sa kanila. Patuloy pa rin ang isang grupo ng napakaraming abyssal monster na yun sa pagtakbo at paghabol sa mga taong yun. Nang makita ni Lin Moyu ang mga asong may pulang balahibo sa kanilang buhok na parang mga alaga ni Satanas. Napansin ni Lin Moyo na tinatawag ang mga ito na Abyss Hound. Ang mga asong ito ay nasa level 31 at may 5,000 strength, 6,000 agility, 2,000 spirit at 5,000 physique. Meron ding skill ang mga asong ito na tinatawag na bite. Nang medyo makalayo na ang mga taong hinahabol ng mga aso, napansin nila na nagbago na ang target ng mga abyssal hounds. Napasabi pa ang isa sa kanila na ang binatang iyon na nilempasan lang nila ay siguradong tapos na dahil mga abyssal hounds ang kakaharapin niya. Si Lin Moyo naman ay hindi pa rin natitinag at pinapanood ang mga asong iyon na papalapit sa kanya ngunit may napansin siya sa isa sa bibig ng mga abyssal hound. Nakita niya ang isang putol na kamay ng aso na kagat-kagat ng isa sa mga abyssal hound na nagbigay ng ideya kay Lin Moyo na kumain ang mga asong iyon ng tao para kay Lin Moyu, ang mga asong katulad nila ay karapat dapat na mamatay kaya naman inilabas niya ang kanyang Thonitos Cycle. Ipinatawag na rin niya ang iba pa niyang mga skeleton warrior at skeleton soldier na naghahanda ng kanilang kontra-atake laban sa mga asong sumusugod patungo sa kanila. Ang kanyang mga skeleton warrior na sa kasalukuyan ay nasa level 22 na at may 5,000 sa kanilang mga strength, agility, Spirit at Fizik ay umabante sa harapan nila Lin Moyu para salubungin ang mga aso yon. Ang mga abyssal hounds naman ay naglalaban ng kaunting violet na aura na senyales ng pagkaapekto nila mula sa enerhiya ng abyss. Handa na silang umatake at tumalon patungo kina Lin Moyu ngunit napigilan sila ng isang pagbomba ng iba-ibang mga elemental attacks mula sa mga skeleton mage ni Lin Moyu. Nang magulo ang mga abyssal hound, sinamantala ng mga skeleton warrior ni Lin Mouyu na tumalon at atakahin ang mga asong iyon at unti-unti silang inubos. Ang pagpatay sa level 31 na Abyssal Hound ay nagbibigay ng at 310,000 experience at Abyssal Hound Fang. Nagbigay din ito kay Lin Mouyu ng isang merit o military achievement. Ang isang star ay biglang nagpakita sa badge ni Lin Mouyu dahil dito. Ang kanya ring armas na Thonitos Sickle ay nasa level 1 na pero tumaas ang progress na ito sa 3.33 na porsyento. Ang Thonitos Sickle ni Lin Mouyu ay nakakakuha ng sarili na ito ang experience points para lumakas kapag nakakakuha ito ng mga abyss soul. Nang makitang tumaas ang percent ng Thonitos Sickle, Naisip ni Lin Mouyu na sa wakas ay maa-upgrade na niya ang armas na iyon pero mukhang kailangan pa niyang pumatay ng humigit kumulang 30 abyssal monsters para mag level up at maging level 2 ito. Kung ganun nga ang kailangan, ang lahat ng mga abyssal hounds na iyon ay magiging mga merit points ni Lin Mouyu. Ang isa sa mga namatay na abyssal hound ay nagpapakawala ng isang mala berding ningning na inaabsorb ng armas ni Lin Mouyu. Ang bangkay din na yon ang napagpasahan ni Lin Moyo na gamitin para sa kanyang corpse explosion. Naisip niya na Han ang nakakakuha siya ng mga merit points sa pagpatay ng mga abyssal monster, makakapag-level up din dahil dito ang kanyang side. Mas maganda na rin siguro kung mas marami pang mga abyssal hounds na magpapakita. Matapos makapatay ng mga abyssal hound, nag-level na rin sa wakas ang kanyang Thonitos side at ngayon ay nagbibigay na ang armas na ito ng isandaang spirit kay Lin Mouyu na dagdag sa kanyang stats. Ang paggamit ni Lin Mouyu ng kanyang corpse explosion ay lumikha ng isang napakalakas na pagsabog na nagpalingon sa mga tumatakbong sundalo kanina. Namangha sila kung ano bang klase ng skill yon. Nagtaka sila kung isa bang high-level professional si Lin Moyu dahil hindi pa siya nakakakita ng isang profession na kayang magpatawag ng mga undead type na mga nilalang. Buti na lang meron si Lin Moyu at ngayon ay ligtas na sila. Sa isang lugar sa abyss, merong mga matang kumikinang sa isang madilim na espasyo. Nagtataka ito kung bakit biglang namatay ang isang grupo ng mga aso niya. Nakasalubong ba sila ng isang high level na professional? Kung ganoon, pabayaan na lang at magpapadala na lang ulit siya ng mas maraming mga aso palabas. Sa madilim na espasyong yon ay biglang may kumikinang na napakaraming pulang mata na pinupuno ang lugar na yon. Samantala, pagkatapos makaligtas sa pag-atake ng mga abyssal hounds at matagumpay na napatay ni Lin Moyu ang lahat ng nga asong yon, pumunta sila sa Dragon Dungeon Post na kinaroroonan ng isang level 26 dungeon. Sa lugar na iyon ay maraming mga apoy na nagsisilbong senyales ng bawat kampo ng mga grupo ng player na gustong subukan ang dungeon. Isa sa mga kampong ito ay ang pansamantalang sinalihan ni Lin Moyu. Napansin nila na napakabata pa lang ni Lin Moyu at hindi siya nagmumukhang mas matanda pa sa 20. Isang white sarge na walang star, ibig sabihin isa sa lang siyang private. Napansin din ng mga taong yon na meron siyang 5 star emblem na sagisag ng shengxia. Tinanong ng mga lalaking yon kung nag-iisa lang ba si Lin Moyu at kung ano na ba ang level niya. Inalok nila siya na sumali sa kanilang party dib ale ay galing naman silang lahat sa shengxia kaya matutulungan nila siya ng kaunti. Lin-ingan lang sila ni Lin Moyu at nagpasalamat pero okay lang siya na mag-isa. Ang dungeon na gusto nilang lahat pasukan ay may entry requirement na nangangailangan na level 21 hanggang level 31 lamang ang pwedeng pumasok sa dungeon na ito. Para sa normal difficulty, mas mainam na pumasok ang apat na tao. Sa nightmare level naman ay mas magandang anim na katao ang papasok at sa hell difficulty ay inirekomenda na labindalawa na tao ang pumasok. Natuwa agad si Lin Moyo nang makita na may hell difficulty ang Dragon Frontline Post. Puro nightmare difficulty na lang ang mga naklir ni Lin Moyu sa nakaraan kaya naman ngayon ay gusto niyang subukan ang hell level. Pinili na ni Lin Moyu ang hell difficulty ay nagsimula ng meet sa dungeon. Sinusubukan namang pigilan ng mga kapwa niya player si Lin Moyu na pumasok at inaalok siyang sumali sa kanila dahil meron pa namang slot sa party nila. Kahit na anong level pa niya, babuhayte nila siya, isa pa rin si Lin moyu sa mga pag-asa sa hinaharap ng Shen kaya naman hindi nila makakayang pabayaan lang siya na mamatay ng ganoon lang. Ang lalaking iyon ay hindi na nagawang makumbinsi si Lin moyu at nagtatanong kung nakapasok na ba talaga si Lin moyu sa dungeon. Sumang ayon ang katabi niya at sinabing tama siya ng iniisip. Sumisigaw ngayon ang Locke King yun na hinihingi lang niya ang kanyang kamatayan sa pagpasok ng mag-isa sa dungeon. Mukhang nadismaya pa ang isa sa mga kasama nila at nagpa siya na mag-imbestiga ng kaunti sa pagkakakilanlan ni Lin Mouyu nagkumento siya na talagang gusto ng mga taga Shenxia na magyabang at magsalita. Nagpalabas ang lalaking yon ng isang talisman patungo sa dungeon gate. Ito ay isang dungeon detector at ang gamit na iyon ng lalaki ay kayang alamin kung ilang mga pangkat ang nasa bawat difficulty level sa loob ng dungeon at kung meron nga bang mga nasugatan o namatay sa loob ng dungeon. Pagkaraan ng ilang sandali, kuminang ng asul ang dungeon at nakita na nila ang mga resulta. Sa normal difficulty, meron isang party at apat na buhay na player doon. Sa Nightmare Difficulty, meron dalawang party at labindalawang survivor at sa Hell Difficulty meron nag-iisang party na na merong iisa ring buhay pa. Lahat sila ay nabigla at napapatanong kung tama ba ang kanilang nakikita na merong iisang survivor sa Hell Difficulty. Nagbibiru ba siya at pumunta sa Hell Difficulty ng mag-isa? Gusto lang talaga ata niyang magpakamatay, ang lalaking gumamit ng dungeon detector ay nagkumento na ang mga nakababatang henerasyon ng Shenxia ay napakabobo. Ito na raw ang unang beses na nakakita siya ng ganito ang kabobohan. Nagpatuloy pa sa pagsasalita ang lalaking iyon at naghahamon pa ng pastahan kung gaano katagal kaya makakatagal sa loob ng dungeon ang siraulong iyon. Inilabas ng lalaking pinapanigan si Lin Mouyu ang kanyang espada at sinisigawan ang lalaking iyon na tumahimik at tinatanong ito kung naghahanaw ba ito ng gulo. Ang lalaking nasuot ng berdeng kapa ay napaatras na lang at itinaas ang kamay na ito habang sinasabi na nagbibiru lang daw ito. Napaisip din ito sa sarili na mukhang gusto ng mga taong ito na taga Shengxia na mabawi ang kanilang dignidad anuman ang mangyari. Binalaan nila ang lalaking iyon na nagpapawis na at sinabihan siya na itikom ang kanyang bibig. Gusto ba talaga niyang mamatay dahil sa paghahamon at paghahanap ng away laban ng isang mula sa country Y laban sa Shenxia? Nagsalita muli ang lalaki at ipinagtatanggol si Lin Moyu. Sinabi niya na dapat isa siyang napakagaling at napakatalentadong tao kung nagawa niyang makawanto doon ng mag-isa. Meron pa na napakabata niya, siya siguro ang isa sa mga magiging hinaharap ng Shenxia. Sayang naman kung mamatay lang siya, sa loob ng Dragon Frontline Post Dungeon, maraming mga gusali na parang luma na ang pumapalibot sa dungeon. Nagkumento si Lin Mouyu tungkol sa pagiging sobrang kakaiba ng pakiramdam ng Hell Difficulty kung ikukumpara sa Nightmare Difficulty. Pakiramdam ni Lin Mouyu na parang may nagbabawal sa isang bagay sa kanya. Ang kanyang inventory ay hindi na magamit kaya ibig sabihin, hindi siya makakagamit ng mga item at hindi rin siya makakagamit ng teleportation stone para makatakas mula sa dungeon. Namamangha si Lin Moyo na ito pala kung paano ang isang hell level dungeon. Nakakasiguro siya na ang mga halimaw sa hell level dungeon na iyon ay magiging napakalakas. Mula sa malayo, napansin siya ng mga nilalang na may dalang sibat at mga sulo na nagpapaliwanag sa kanila. Napansin dito ni Lin Moyu ang mga halimaw kaya naman nagpalabas siya ng kanyang mga skeleton. Ang mga halimaw na yon na may sungay at may makaliskis na balat ay galit at naalerto sa presensya ni Lin Moyu. Ang mga halimaw na ito ay tinatawag na Dragon Spearmen na mga hell level elite monster. Sila ay nasa level 30 at may 10,000 strength, 6,000 agility, 4,000 spirit at 10,000 physique. Meron ding skill ang mga ito na tinatawag na Sweepong Spear. Nagsimulang sumugod patungo sa mga nakapasok ang mga Dragon Spearmen gamit ang kanilang mga sibat at sinalin Lin Moyu naman ay hawak ang kanyang side kasama ng kanyang mga skeleton ay nagsimulang maghanda para sa paparating na pag-atake. Sinimulang mag-focus ni Lin Moyu sa paparating na sagupaan. Naisip niya na ganito pala ang mga halimaw sa hell difficulty kung saan ang mga attribute ng isang sa mga dragon spearmen ay sobrang nilalampasan ang attribute na kanyang mga skeleton pati na rin ang mga soor enhanced na mga elite monster sa mga large dungeon, kung ikukumpara ni Lin moyu ang mga ito, kapareho nila ang isang nightmare level na dungeon boss. Nagsimula ng magharap ang dalawang kampo matapos magtapat ang mga level 30 hell level elite monsters na Dragon Spearmen ang mga level 22 lang na Skeleton Warriors ni Lin Mouyu. Ang mga stats ng mga Dragon Spearmen ay higit na mas mataas sa lahat ng aspeto maliban sa kanilang spirit. Ang mga Dragon Spearman ay may kanilang skill na Sweeping Spear habang ang mga Skeleton Warrior ay daladala ang kanilang skill na Rage Strike. Sinasalubong ng mga Dragon Spearmen na nababalutan ng gininto ang aura ang mga sumusugod na Skeleton Warriors ni Lin Moyu na nagpapakawala ng pulang aura ngayon at parehong nakahanda ang kani kanilang mga armas. Ginamitan ng mga Dragon Spearmen ng kanilang skill na Swipang Spear ang mga Skeleton Warrior ni Lin Moyu. Tumetalon sila sa ere at isa-isang tinatamaan ang mga Skeleton Warriors sa pamamagitan ng pagwasiwas ng kanilang mga sibat patungo sa mga kalaban. Hindi na nagawang marang ng mga skeleton warriors ni Pin Moyu ang skill ng nga dragon spearmen kaya naman nataman sila na Ang skill pala na sweepang strike ay nagdudulot ng stun effect sa mga kalaban. Wala nang nagawa ang mga skeleton warriors ni Lin Moyu laban dito at nakatayo na lang doon habang hindi na makagalaw sa hilo na dulot ng sweepang spear. Nawala din kasabay na ito ang kanilang pagkamalay, sinubukan ni Lin Mouyu na pabalikan muna sila ngunit napansin niya na hindi na niya magawang pabalikan sila sa kanyang summoning space matapos na maapektuhan ng stun effect ang mga skeleton warriors. Nang nakitang naapektuhan ang mga kalaban nilang mga kalansay, hindi na nag-aksaya ng panahon ang mga dragon spearmen at kinuha ang pagkakataon sinaksak nila gamit ang kanilang mga sibat ang mga nakatayo at walang malay na mga skeleton warriors ni Lin Mouyu. Nabasag ang tatlo sa mga skeleton warrior ni Lin Mouyu matapos silang tapusin ng mga dragon spearmen sa iisang tusok ng kanilang mga sibat. Matapos makita ito, nagpalabas na si Lin Moyu ng kanyang mga skeleton mage na merong 2,200 strength, 2,200 agility, 8,800 spirit at 2,200 na physique. Kumikinang ang mga mata ng kanyang mga skeleton mages at sabik ng sumali sa laban. Hindi naman ito nagtagal dahil inutusan na ni Lin Moyu na palibutan na ng mga skeleton warriors niya ang mga dragon spearmen habang ang kanyang mga skeleton mage at nautusan na maghanda para magpakawala ng kani-kanilang mga elemental spell. Nagsimula ng sumugod ang napakarami sa skeleton warriors ni Lin Mouyu para palibutan sila at kunin ang kanilang atensyon. Nagsimula silang mapaligiran ng kulang asul na aura ngayon. Napapasabi na lang si Lin Mouyu na kahit gaano man kataas ang attribute ng mga dragon spearmen na iyon, wala pa rin silang magagawa kung napapalibutan sila at luging luji pagdating sa dami. Pinakawalan na ng mga skeleton mage ang kanilang atake at direktang tinamaan ang mga dragon spearmen na nakaharang sa dadaanan na ito. Nabalot sila lahat ng apoy na naging sanhi ng kanilang pagkamatay. Ang pagpatay sa isang level 30 dragon spearmon ay nagbibigay ng 600,000 na experience at isang dragon skin. Natapos na nga ang unang laban ni Lin Moyu at ng kanyang mga skeleton sa loob ng dungeon na yon. Pinatibay muli niya ang kanyang skeleton armor at nagsimulang magkumento mat epad niyang mapansin kanina na walang paraan ang mga skeleton niya para protektahan ang kanilang mga sarili laban sa stun effect ng swipang spear ng mga dragon spearmen kaya naman mas mainam na siya na mismo ang dapat na magingat pa ng gusto. Hindi dapat niya pabayaan ang mga dragon spearmen na palibutan ang kanyang mga skeleton warriors dahil kung hindi, siguradong sila ang mauubos. Napapangiti si Lin Moyu sa nararanasan niya ngayon da dungeon na ito dahil noong una pa palang ay napakadali na para kanya ng mga dungeon na napuntahan at nasubukan na niya. Masaya siya dahil sa wakas ay nakahanap na siya ng isang dungeon na kakailanganin niyang maging alerto at bantayan ang kanyang paligid para sa mga paparating na panganib. Nagpatuloy si Lin Moyu kasama ang kanyang mga Skeleton Warrior sa paglilibot sa kagubatan ng dungeon na yon ngunit hindi ganun katagal bago sila makaengkwentro muli ng mga Dragon Spearmen sa kanilang daan. Naalerto ang dalawang panig nang napansin ang presensya ng Aisat Isa. Napapangisi si Lin Moyu pagkatapos pansinin ang pagkamaliksi ng mga Dragon Spearmen. Kung ganito nga ang kaso. Napagpasyahan na lang niya na gumamit ng iilang mga skeleton warriors bilang pain para magrupo silang lahat bago sila patayin nagsabay-sabay gamit ang iisang kumpol ng mga atake mula sa kanyang mga skeleton mage. Matapos ito, inutusan ni Lin Moyu ang mga nakatalagang skeleton warriors niya para manggulo. Makikita ang isa sa mga skeleton warriors na ito na tumatakbo papunta sa mga dragon spearmen pero nilampasan niya lang ang mga ito at patuloy na tumakbo papunta sa likuran ng mga dragon spearmen. Tagumpay naman ito at nagawa nilang kunin ang atensyon ng mga dragon spearmen na nagtataka sa nakita at napapalingon dito. Sa isang saglit lang ay nagawa ng makapunta ng ilang mga skeleton war Iros ang lugar sa likuran ng mga dragon spearmen. Nakatingin pa rin ang mga Dragon Deerman sa kanila na parang nagtataka sa kung ano ang nangyayari. Nakaalerto sila sa kung ano ang paparating at inihahanda ang sarili para sa kung ano ang pinaplano ng kanilang mga kalaban. Matapos ang ilang sandali, para bang may kaunting pagbabago sa pakiramdam ng hangin doon. Isang malakas ngunit mixing bugso ng hangin ang mararamdaman sa paligid. Nakita na nga ni Lin Mouyu kung ano ang nangyari sa mga skeleton warriors niyang napahiwalay. Nababalutan sila ng puti na nagpapalutang at pumipigil sa kanila mula sa paggalaw. Ang grupo ng mga Dragon Spearmen naman ay lumalapit sa mga Skeleton Warrior habang itinataas ang kanilang mga sibat na parang tatapusin na ang mga nakagapos na mga kalaban. Napansin ito ni Lin Moyu at napasabi na ang mga puting iyon na bumabalot sa kanyang mga skeleton warrior ay ang skill na Wind Shackles. Ang Wind Shackles ay isang skill na karaniwang ginagamit ng mga mage para pigilan ang paggalaw ng kanilang mga target kaya naman, kung ganoon, ang mga halimaw doon ay kaya palang gumamit ng mga simpleng spell. Dahil dito, Napagtanto ni Lin Mouyu na ang mga halimaw doon ay may kaunting bakas ng katalinuhan sa kanila para magawa ang ganoon sa kanila. Ang mga dragon mage na meron doon ay nakasuot ng robe at nakataas ang mga kamay habang kinokontrol ang kanilang mga spell na wind shackle. Isang notification ang lumabas at nagpaalala kay Lin Mouyu na dalawa sa kanyang mga skeleton warriors ay nasira mula sa pag-atake ng mga kalaban. Hindi na ito natinag si Lin Moyo na nandoon at nakangiti pa rin ng kaunti dahil kung meron lamang siyang kakaunting mga skeleton, ang pagkawala sa kahit dalawang iyon ay magiging napakahirap para sa kanya. Pero malas na lang ng mga dragon spearmen dahil mas maraming pang skeleton warriors si Lin Moyo kaysa aakalain nila. Itinaas ni Lin Mouyu ang kanyang kamay para magpatawag ng mga skeleton niya na agad namang tumatakbo papunta sa mga dragon spearmen na tila nagulat sa dami ng mga skeleton na patuloy na sumusugod patungo sa kanila. Nagsimula ng isang malakihang sagupaan ang mga skeleton warriors laban sa mga dragon spearmen. Ipinaalam ng system na lima agad sa mga skeleton warriors ni Lin Mouyu ang nasira mula sa labanan sa isang mas mataas na lugar na makikita ang dalawang panig na naglalaban, nakapwesto si Nalin Moyu at ang kanyang mga skeleton mage na naghahanda ng fire attack para sa mga kalaban na nasa ibaba nila. Pinakawalan nila ito at nabalot ng apoy ang mga dragon spearmen kagaya ng kanina na naging sangi ng kanilang kamatayan. Muling nagpakita ang mga notification kay Lin Moyo na nagpapahayag na nakapatay siya ng level 30 na Dragon Spearman na nagbibigay ng 600,000 experience points at isang Dragon Skin. Ang mga level 31 na Hell Level Elite Monsters na Dragon Mage ay may 5,000 strength, 3,000 agility, 12,000 spirit at 8,000 physique. Sila rin ay may skill na Wind Shackles at Fire Rain na mga basic skills ng mga mage. Ang isang grupo nila naman ay nasa nakataas din na pinagmamasdan ang laban sa ibaba. Naghanda sila ng mga atake na nakapuntirya sa mga skeleton mage ni Lin Mouyu na inaatake ang mga dragon spearmen. Agad namang napansin ni Lin Mouyu ang paparating na atake mula sa kalaban. Agad niyang itinaas ang kanyang kamay at kinontra ang mga dragon mage. Ginamitan niya sila ng kanyang sariling skill na soul blaze. Kumanga si Lin Moyu dahil sa taglay na talino ng mga halimaw na iyon at alam pa nila na kailangan nilang atakahin at tapusin muna ang mga skeleton mages niya para manalo ngunit masamang balita para sa kanila dahil masyado na silang nahuli para dito. Ang mga dragon mage sa kabilang dako ni na Lin Mouyu ay naapektuhan ng soul blaze niya na agad na ito ang ikinamatay. Ang pagpatay ng isang level 31 na Dragon Mage ay nagbigay kay Lin anim ng 6,000 at 20,000 experience points at isa ring Dragon Skin. Habang nakukuha ang mga reward mula sa pagpatay sa mga dragon, napansin niya na nakakuha siya Dragon Horn na nahulog mula sa isa sa mga Dragon Mage. Ang Dragon Horn na iyon ay isa sa apat na mga material na gusto at ipinapahanap sa kanya ni Bai Shen. Iisa pa lamang ang nakukuha niya pagkatapos na pumatay ng napakaraming mga halimaw. Mukhang ang drop rate ng item na yon ay napakababa. Dahil dito, mukhang kakailanganin pa ni Lin Moyu na mag-clear sa dungeon na iyon ng ilang beses pa para makulekta lahat ng material na kailangan sa kanya ni Bai Shen. Matapos ang laban ng iyon, itinaas niya ang kanyang kamay at pinatawag muna pabalik ang mga nasaktang mga skeleton warriors niya sa kanyang summoning space. Umalis na si Lin Mouyu doon at nagsimulang magpatuloy sa paglalakad sa dungeon. Nakasalubong ulit niya ang isang pulutong ng mga dragon Spearman na nagiikot doon. Ipagpapatuloy muli ni Lin Mouyu ang kanyang pagpatay sa kanila gamit ang teknik na ginamit niya kanina lang pero ngayon mas mainam na gumamit muna siya ng corpse explosion ngayon dahil kung hindi, baka maubusan na talaga siya ng mga skeleton warriors. Ito ang unang pagkakataon para sa kanya kung saan baka maubusan na talaga siya ng mga skeleton warriors. Pinuri ni Lin Moyu ang pagiging mahirap ng dungeon na talagang ipinaparamdam kung paano ang tunay na hell difficulty. Sinimulang sugo rin siya ng mga dragon spearmen ngunit ginamitan na agad sila ni Lin Moyu ng kanyang skill na slow curse. Ang mga dragon spearmen ay nabalot ng mga pulang tanikala na lubhang nagpapabagal sa kanila. Sobrang nahihirapan ang mga dragon spearmen na magpatuloy sa pagsugod sana kina Lin Moyu. Napapasigaw sila sa inis dahil sobrang pagpapabagal at paghihirap na dahil sa skill na nilin ni Lin Moyu. Inutusan ni Lin Moyu ang kamyang mga skeleton mage na maghanda na dahil oras na para sila naman ang umatake at maghayganti sa mga dragon spearmen. Sa hardin na laging tambayan ni Nabai Shen, makikita siya nakaka-rating lang matapos mag-teleport. Anden na naman si Meng Anwen na nakaupo lang at sinusulit ang kanyang tsaa. Muling nagbubuhos ng tsaa si Meng Anwen sa isang tasa sabay tinanong si Bai Shen kung tapos na ba siya sa gagawin niya sana. Sumagot si Bai Shen dito ng oo at nagsimulang umupo sa upuan sa harap ni Meng Anwen. Napansin ni Meng Anwen na nawawala ang isa sa mga star sa general badge ni Bai Shen. Nagkomento siya na mukhang seryoso talaga si Bai Shen kay Lin Moyu na suportahan siya dahil nagawa pa ni Bai Shen na ibigay ang isa sa kanyang mga star para mabigyan si Lin Moyu ng spiritual imprint sa Hall of Heroes. Pinansin pa niya na mukhang ang 5-star divine general na si Bai Shen ay 4-star general na sa ngayon. Sumagot naman dito si Bai Shen na merit lang naman ang nawala sa kanya at mas importante ang buhay ng batang iyon na si Lin Moyu. Naaawa si Bai Shen dahil napakarami ng henyo ng sangkatauhan ang namatay. Alam ni Bai Shen sa kanyang sarili na gagawin niya ang lahat ng kanyang makakaya at kinakailangan kung masisigurado niyang wala nang sumunod na mamatay pa. Pero binigyan naman daw ni Bai Shen si Lin Moyu ng isang gawain para mangulekta ng mga materials mula sa Dragon Race kaya wala talagang pagpipilian si Lin Moyu kung hindi pumunta sa Dragon Frontline Post. Ang gawain iyon ay magsisilbing isang uri ng training para kay Lin Moyu. Sinabi ni Meng Anwen na ang mga materials na kailangan ni Bai Shen ay may mababang drop rate sa nightmare level ng Dragon Outline Post. Ngunit ito ang gusto ni Bai Shen mula sa pagpapagawa na ito kay Lin Moyu. Ibinigay niya ang isang cooldown talisman kay Lin Moyu kaya naman kailangan lang niyang mag-clear ng dungeon na yon ng baka pito o walong beses para matapos ang ipinapagawa niya. Makikita na medyo kinakabahan si Meng Anwen sa Dragon Frontline post dahil meron ding hell difficulty ang dungeon na yon. Pati si Bai Shen ay nabavahala at napapatanong na lang hindi naman siguro pipiliin ni Lin Moyu, di ba? Nakalimutan daw ni Bai Shen na ipaalala kay Lin Yu na ang level ng kahirapan ng hell at nightmare difficulty ng Dragon Frontline post ay sobrang magkaiba. Sa kabila na ito, pinakalma ni Meng An Wen si Bison at sinabing nagawa ni Lin Mo na buhatin ang tatlumput siyam na katao ng mag-isa sa Tyrant Dungeon kaya ano pa kaya ang kaya niyang gawin. Kahit na may mangyari man, binigyan naman ni Bison si Lin Mo ng spiritual imprint kaya hindi siya mamatay. Ang pinakamalalang mangyayari lang sa kanya ay magdudusa siya ng kaunti lang. Napaiba sila ng usapan at nakangiting tinanong ni Bai Shen kay Meng Anwen na naisip na ba niya kung paano na lang kaya kapag nagawa talaga niyang mag-clear ng hell difficulty ng Dragon Frontline Post. Hindi na masyadong naapektuhan dito si Meng Anwen ngunit sinabi lang niya na kung nangyari talaga yon, edi talagang napakaganda na lang talaga ng ganoon. Sa loob ng Dragon Frontline Post, patuloy pa rin sa pagpatay ng mga dragon si Lin Mouyu. Pagkatapos ng pagpatay niya ng humigit kumulang sa dalawampung dragon mage, dalawang dragon horns lang ang nakuha niya. Ang paglaban sa mga halimaw na yon ay naging sanhinang lubhang pagkapinsala ng kanyang mga skeleton warriors at hindi pa niya natatapos ang ikatlo ng dungeon na yon. Napakahirap talaga ng hell difficulty na yon na napili niya. Ang mga halimaw doon ay malalakas at alam pa nila kung paano paghaluin ang mga atake nila sa isa't isa. Ito pala talaga ang level ng isang dungeon nasa Hell Difficulty. Mula sa malayo ay makikita ang lungga ng dungeon boss. Ito ay isang kastilyo na may mga metatiyog na tore. Ngayon ay nagtataka na si Lin Moyo kung paano kaya ang boss monster ng dungeon na yon. Nagpatuloy si Lin Moyo sa pag-atake sa mga Dragon Spearmen at Dragon Mages na andoon. Ginagamit niya sila ng kanyang mga skill na Slow Curse, Soul Blaze at Corpse Explosion hanggang sa maubos silang lahat at makausad na siya sa loob ng dungeon. Nakarating na nga sina Lin Moyu sa harap ng kastilyo ng Dungeon Boss. Sa mga pader ng kastilyo ay napakaraming mga level 31 Archer na pinapana ang mga skeleton ni Lin Moyu. Ang mga Dragon Archer na mga iyon ay may 8000 Strength, 10,000 Agility, 3,000 spirit at 8,000 physique. Meron din silang mga skill na arrow rain at binding arrow na pumipigil sa mga galaw ng tatamab na ito. Napansin ni Lin Moyo na pati ang mga archer sa dungeon na iyon ay may mga crowd control skills. Napagtanto niya na dahil ang mga dragon horn ay nanggagaling lamang sa mga dragon mages, ibig sabihin na natitirang mga materials ay kailangang makuha ng hiwalay mula sa ibang mga halimaw. Inutusan na ni Lin Moyu ang kanyang mga skeleton warrior na sugurin ang mga kalaban nang biglang may nawasak ang isa sa mga skeleton warriors ni Lin Moyu na nasa tabi lang niya. Nagulat dito si Lin Moyu at agad ding na-activate ang kanyang skill na Skeletub Armor. Hindi siya makapaniwala na namatay ang skeleton warrior niyang iyon bago paman ito makagalaw laban sa paparating na atakeng iyon, Nagsimulang maalerto si Lin Moyu ay kanyang mga skeleton matapos ang mabilisang kamatayan ng isa sa kanyang mga skeleton warrior. Naghanda sila sa susunod na pag-atake ng isang hindi kilalang kalaban na napakalakas at napakabilis pa. Nagtataka na siya kung ano nga ang halimaw na iyon na nagawang burahin sa isang iglap ang kanyang skeleton warrior. Matapos ang maalerto ng biglang pagkawasak ng isang skeleton warrior niya, biglang may itim na anino ang mabilis na dumaan sa paligid nila at sinira ang isa pa sa mga skeleton warrior ni Lin Mouyu. Patuloy na nababahala si Lin Mouyu sa mga pag-atakeng iyon na hindi man lang magawang harangan ng kanyang mga skeleton warrior. Ang lahat ng mga pag-atakeng iyon ay nanggagaling muli sa kanilang likuran pero kahit na anuman ang mangyari, kailangan ni Lin Mouyu na humanap ng paraan para pigilan ang mga pag-atake. Hindi niya pwede hayaan na magpatuloy ang pag-atake ng isa-isa ng nilalang na ito. Sa mga Skeleton Warriors ni Lin Moyu dahil siguradong magiging malaki ang pinsala idudulot na ito sa kabuoang lakas ng Skeleton Army ni Lin Moyu. Ipinahanda ni Lin Moyu sa kanyang mga Skeleton Mage ang kanilang mga spell. Naisip ni Lin Moyu na kung isang hindi nakikitang hali na naman ang kalaban nila. E mas magandang gumamit na lang ng mga spell na pwedeng apektuhan ang isang malawak na lugar Sa paligid ngayon ni Lin Moyu ay naghahanda ang dalawang skeleton mage niya ng kanilang spell na Ice Storm at Tornado Sa utos ni Lin Moyu ay pinakawala ng mga skeleton mage ang kanilang mga spell at isang alo ng mga tipak ng yelo at malakas na bugso ng hangin ang dinadaanan ang malawak na espasyo sa harapan ni na Lin Moyu ang mga spell na ito ay kalaunan tumama sa isang nilalang at ang mga pag-atake ay naging sanhi para mabuo ang anino ng halimaw na ito na kanina pa inuubos ang mga skeleton warriors ni Lin Moyu. Matapos ang matalinong strategiya na naisip ni Lin Moyu ay nakita na niya ang halimaw na ito. Ito ay isang level 32 hell level elite monster na tinatawag na dragon assassin. Meron ito ang 10,000 strength, 10,000 agility, 2000 spirit at 5000 physique. Meron din ito ang mga skills na invisibility na dahilan para hindi sila makita ng kalaban at fatal blow na sinisiguradong mamamatay ang sinumang target ng gumagamit. Nang makita ang anino ng Dragon Assassin mula sa mga spell ng mga Skeleton Mage, agad na tumalon ang isa sa mga Skeleton Warriors ni Lin Moyu at ginamitan ng skill na Rage Strike ang Dragon Assassin. Nang makita ng buo ni Lin Moyu ang mga stats dragon assassin, nagkomento siya na sobrang napakataas ng mga attributes ng mga halimaw na yon. Nakita rin niya ang mga skill nila na invisibility at fatal blow na naging dahilan ng hindi nakapagtatakang kakayahan nila na patayin ang mga skeleton warriors ni Lin Moyu sa isang tira lang. Mukhang maaari lamang matanggal ni na Lin Moyu ang invisibility ng mga dragon assassin kapag nagawa nila silang motike. Kapag nawala na ang skill nilang iyon, mawawala ang kanilang advantage laban kina Lin Moyu. Ang mga Skeleton Warriors sa tabi ni Lin Moyu ay parang nanggigigil na naumatake at nang inutusan na ni Lin Moyu na sumugod ay agad silang tumalun paarap para tapusin ang mga Dragon Assassin na nawalan na ng invisibility. Wala nang nagawa ang mga Dragon Assassin sa dami ng mga pasugad sa kanila na Skeleton Warriors. May mga notification na nagpakita na nagawa nilang pumatay ng level 32 Dragon Assassin na nagbibigay ng 600 at 44,000 experience. Meron ding isa sa mga napatay na Dragon Assassin ang naghulog ng isang Dragon Heart. Nang makita ito ay naliwanagan si Lin Moyu kung anong halimaw nga ba makukuha ang Dragon Heart. Ngayon ay kailangan na lang niyang malaman kung saan niya makukuha ang Dragon Blood Essence at Dragon Core. Naantala ang pag-iisip ni Lin Moyo nang magpakawala ng mga skills na Arrow Rain at Binding Arrow ang mga Dragon Archer mula sa mga pader ng palasyo patungo sa direksyon nila. Napakaraming palaso na nababalot ng puting kidlat ang paparating sa kanila ngunit madali lang nanahar ang ito ng skeleton armor ni Lin Moyo. Nakangiti siya nang makita ang mga ito dahil ito na ang perpektong pagkakataon na nagpakita sila. Inutusan ni Lin Mouyu ang kanyang mga skeleton warrior na ibato ang mga bangkay ng mga dragon na napatay nila patungo sa pader ng kastilyo. Nagsimulang magkas ng corpse explosion si Lin Mouyu sa mga bangkay na yon. Napakaraming bangkay ang sumabog sa harapan ng mga dragon archer na nagbigay sa kanila ng pangamba. Napuna ang mga mukha nila ng takot matapos malaman ang kanilang paparating na katapusan. Ang isang bahagi ng kastilyo ay nawasak kasama ng mga Dragon Archer mula sa isang malaking pagsabog. Ang pagpatay sa isang level 31 na Dragon Archer ay nagbibigay ng anim na raan at 20,000. May isa rin sa mga napatay na Dragon Archer ang nagbigay ng isang Dragon Blood Essence. Mula sa isang butas na nilikha mula sa pagsabog na iyon, pumasok si Lin Moyu na ngayon ay alam na nananggagaling sa mga Dragon Archer ang Blood Essence sa ngayon ay ang Dragon Core na lang ang naimtitirang kailangan niyang hanapin. Matapos na maubos ang mga nakaharang sa kanila na pumipigil sa kanilang pagpasok sa kastilyo, patuloy na nagmarcha si Nalin Moyo kasama ng kanyang skeleton army na dinudurog kung sino man ang makasalubong nilang halimaw sa daan. Ang kanyang mga skeleton warrior ay inaakyat ang bawat sulok ng lugar na iyon at sinisiguradong patay ang lahat ng mga dragon doon. Nang makapasok si Lin Moyu sa loob ay nagsimula siyang maghanap kung nasaan na ngayon ang boss monster ng Dragon Frontline Post. Sa harap niya ay may isang napakalaking estatwa na nakatayo doon na nagsesenyas na tumigil ang sino mang magtatangkang tumuloy. Ang estatwang ito ay nagsimulang mabitak ang panlabas na balat. Ang mga bato sa mukha na ito ay nagsimulang mat-ipak at mahulog at sa wakas ay nahulog ang lahat ng bato na bumabalot dito. Lumabas ang malaking itim na halimaw na may malalaking sungay at mahahabang pakpak na nakatayo lang sa harap ni Lin Moyu. Ito ang level 33 na Sentry Post Guardian na isang Hell Level Leader. Meron ito ang napakataas na mga attributes na hindi man lang may kukumpara sa mga attributes ng mga Skeleton Warriors ni Lin Moyu. Meron ding mga skill ang Sentry Post Guardian na Crowd Attack na nagbibigay dito ng kakayahan na atakahin nang maramihan ang mga kalaban na ito, Crowd stun na pinipigilan ang maraming kalaban sa harap na ito at buff resistance. Nang makita ang stats ng halimaw sa harap niya ay medyo nangamba si Lin Moyu dahil sa taas ng level nito na labin-isang level na mas mataas kaysa sa mga skeleton warriors niya. Nakakatakot din ang mga attributes na ito na higit na mas malakas pa kaysa sa dungeon boss ng Tyrant Desert. Meron ding dalawang crowd control skill ang halimaw na ito. Ang Sentry Post Guardian ay humakbang paarap at nagpakawalan ng isang napakalakas na sigaw na nagpalipad sa mga bahay at kung ano pang debris sa paligid. Nagsimulang itaas ni Lin Moyu ang kamay niya para gamitan ang Sentry Post Guardian ng Slow Curse dahil hindi niya pwedeng hayaan ang halimaw na yon na makagalaw ng normal sa kabila ng napakataas na agility points na ito. Nabalot ng mga pulang tanikala ang Sentry Post Guardian na mukhang hindi inaasahan ang ataking iyon mula sa mga kalaban na ito. Nagsimulang sumigaw ang Sentry Post Guardian sa inis mula sa debuff mula sa slow curse na ibinigay ni Lin Moyu. Ang pagkakataong nakuha nila mula sa pagkas ni Lin Moyu ng pampabagal sa Guardian ay hindi inaksaya ng mga Skeleton Warrior at Skeleton Mage. Nagsimulang suguri ng mga skeleton warriors ni Lin Moyu ang nakagapos na sentry post guardian habang ang mga skeleton mage ay patuloy sa pagpapakawala ng kanilang mga elemental attacks. Pagkatapos ng napakaraming pag-atake mula sa skeleton army ni Lin Moyu, napapatanong si Lin Moyu kung nagawa kaya nilang lubhang mapinsala ang sentry post guardian. Mula sa mga usok na binabalot ang hell level leader na ito, nagningning ang dalawang pulang mata. Sumigaw ang halimaw at nagpakawala ng isang malakas na shockwave. Na-activate din ang buff resistance ng Sentry Post Guardian na naging dahilan para ang iba sa mga tanikala ng Slow Curse ay unti-unting mawala. Napansin ito nai-tulin Moyu at nakitang hindi ito maganda para kanila dahil nawawala na ng bisa ang Slow Curse na ginamit niya kanina lang. Ang Sentry Post Guardian na nabawi ang Lexi Naito ay agad na gumamit ng skill na Crowd Attack at winasiwas ang kamay para durugin ang mga Skeleton Warriors na nasa harapan na ito sa isang iglap. Isang notification mula sa system ang nagpakita na nagsasabi na apat sa mga Skeleton Warriors ni Lin Moyu ang nawasak. Matapos na gumamit ng Crowd Attack ay agad na pinasundan ito ng Sentry Post Guardian Inihanda ng halimaw ang armas na ito at binalot ito ng aura. Ginamitan niya ng skill na crowd stun ang mga skeleton warriors ni Lin Moyu na nagpakawalan ng isang malawakang crowd control skill. Ang mga skeleton warriors na yun ay walang nagawa at nandoon lang na nakatayo. Agad na pinasundan ng sentry post guardian ng atake ang mga nawalan ng malay na mga skeleton. Isang notification mula sa system ang nagpaalala na labindalawa sa kanyang mga skeleton ang nasira na naman mula sa iisang combo na yon ng pag-atake. Hindi masyado gusto ni Lin Moyu ang nangyayari, kahit na pwede ulit niyang ipatawag ang mga skeleton pagkatapos nilang mavesak, meron pa ring limitasyon pagdating sa kanyang spirit na pumipigil sa kanya na basta-basta pabayaan ang kanyang mga skeleton na mamatay ng ganoon lang. Alam din ni Lin Moyo na napakadelikado ng stone skill na iyon at hindi na niya pwedeng pabayaan iyon na patayin muli ang kanyang mga skeleton. Pagkatapos mapagtanto ito ay agad na ipinatawag ni Lin Moyo ang kanyang undead general. Itinaas niya ang kanyang Thanatos side at pinalabas mula sa lupa ang kanyang general. Nang nakalabas na ang skeleton general ni Lin Moyo na nasa tabi lang niya, agad ito ang gumamit ng military influence para palakasin ang mga skeleton nasa labanan. Isang pulang aura ang pinakawala ng Skeleton General na umabot sa mga Skeleton na nasa lugar ng labanan nang biglang nawala ang crowd control effect sa mga Skeleton Warrior at wala na ang mga indicator sa taas ng mga ulo nila. Naging alerto na namang ang mga Skeleton Warriors na yon nang matanggap ang Strength yung buff mula sa skill na yon ng Skeleton General. Nagulat si Lin Mouyu sa nakita ng natanggal ng military influence na skill ang stun effect mula sa crowd stun skill ng Sentry Post Guardian. Pero nang tingnan muli niya ay hindi ito ang nangyayari. Binabawasan lang pala ng skill na military influence ang oras ng pagkawala ng malay ng mga skeleton pero andoon pa rin ang parehong epekto ng crowd control skill. Ngayon ay nakatayo lang si Lin Mouyu at kanyang skeleton general. Idineklara na niya na wala nagkatatakutan ang kanyang mga skeleton kung wala nang silbi ang stun skill ng Sentry Post Guardian. Matapos ang deklarasyong iyon, sinimulang atakahin ng mga skeleton ni Lin Mouyu ang halimaw. Ang mga skeleton warriors niya ay sumusugod pasulong habang sinusuportahan sila ng mga skeleton mage sa likuran na nagpapakawala ng kanika nilang mga elemental skill. Nagsimula nang ang makatanggap ng pinsala ang Sentry Post Guardian. Nabalot ang halimaw na iyon ng napakaraming atake mula sa mga skeleton warriors at skeleton mage na naging sanhi ng patuloy na pagbaba ng physique na ito na nasa 8,500 at 47 na lumalayo sa orihinal na 15,000. Mula sa pagkainis ng sunod-sunod na pagtanggap na ito ng mga pag-atake, Muling gumamit ang Sentry Post Guardian ng skill Naito na Crowd Stun na binawi ang malay ng mga Skeleton Warriors sa harapan Naito ngunit agad na ginamit ng Skeleton General ang skill Naito na Military Influence at pinabalik kaagad ang pagka-alerto ng mga Skeleton Warriors na nawala ng kibo. Nagsisimula na muling ngumiti si Lin Moyu sa nakikita dahil alam niyang walang kwenta na ang Sentry Post Guardian. Kung wala na ang control skill Naito, oras naman na ni Lin Moyu para umatake. Ang pagngiti ni Lin Moyu ay napalitan ng pag-aalala ng makita na ito ang Sentry So Guardian. Nagkatitigan pa nga sila sa mata, mukhang napagtanto na ng Guardian na si Lin Moyu ang pinuno ng mga umaatake dito kaya naman nagpasya ang halimaw na ito na lumipad at magtungo diretsyo sa direksyon ni Lin Moyu. Putang ina, inihanda tuloy ni Lin Moyu ang kanyang soul blaze sa kanyang kanang kamay. Patulat namang sumugod pa sulong ang Sentry Post Guardian at ginamitan ng crowd stun si Lin Moyu pero mukhang naharangan ng skeleton armor niya ang pag ataking iyon at pinigilan pa ang stun na makukuha sana niya sa ataking iyon. Pinagpatuloy ni Lin Moyu ang paggamit ng Soul Blaze at binalot ng asul na apoy ang Sentry Post Guardian. Habang inaatake siya ni Lin Moyu, Itinaas nila ang kanilang mga staff at naghanda din ang mga skeleton mage ni Lin Moyu ng kanilang mga elemental attacks. Ang Sentry Post Guardian ay sumisigaw na siguro dahil sa sakit na dulot ng Soul Blaze o dahil sa kawalan ng magagawa sa paparating na ito ang katapusan mula sa napakaraming atakeng paparating mula sa mga skeleton mage. Pinakawalan na nga ng mga skeleton mage ang kanilang atake at binalot ng napakaraming magkakaibang mga elemental attacks ang Sentry Post Guardian. Ang napakalaking alo ng pag-atakeng iyon ay ang nagpabagsak sa wakas sa Sentry Post Guardian. Isang notification ang nagpakita na nagpapalem na napatay na ang Snetri Sentry Post Guardian na nagbibigay ng 3 milyon at 300,000 experience at 3 gold level weapon. Ang Health Sentry Post Blade, Health Sentry Post Shield at Health Sentry Post Necklace. Ang tatlong gold level weapon na ito ay kasali lahat sa sentry post set. Meron ding naibigay sa kanila na dalawang dragon na kukumpleto sa pinapakuha ni Bai Shen. Maliban sa experience, mga gold level weapon at sa dragon core, sa wakas ay nakakuha na rin si Lin Mo Yu ng job transfer certificate. Nakuha din niya ang unique title na Dragon War King. Ang titulo ng Dragon War King ay nagbibigay na nagmamayari na ito ng karagdagang 500 points sa lahat ng attributes. Lahat rin ng skill na gagamitin niya ay mangangailangan ng kalahati lang ng kailangang spirit para ma-activate. Ang titulo ng Dragon War King ay makukuha lamang sa pamamagitan ng pag-solo clear ng Hell Difficulty ng Dragon Frontline Post. Lumabas ang titulo ng Dragon War King sa itaas ng ulo ni Lin Mouyu. Pati siya ay hindi makapaniwala sa nangyayari. Nahulaan na niya na ang Dragon Core ay makukuha lamang mula sa boss ng dungeon pero hindi niya inakala na makukuha niya ang kinakailangang transfer certificate para sa pangalawang job transfer ng ganoon kaaga. Nagkomento rin siya na hindi ba napaka-overpowered naman na ng unique title na Dragon War King. Matapos makuha ang titulo ng Dragon War King na nagbibigay ng mga hindi walang mga stats at ang pag-level up na sa wakas ni Lin Mo Yu. Makikita natin ang pagkuhari ni Lin Mouyu sa mga item na ipinapakuha sa kanya ni Bai Shen. Nakumpirma na niya na ang boss talaga ng dungeon ang magbibigay ng Dragon Core. Sa kasalukuyan ay meron na si Lin Mouyu ng mahigit sa isang kapat ng magmaterials na kailangan niya para sa task sa kanya ni Bai Shen. Mula sa orihinal na sampung Dragon Heart, sampung Dragon Blood Essence, sampung Dragon's Horn, at limang Dragon Heart na kailangan niya, meron na siyang walong dragon horn, apat na dragon blood, apat na dragon heart at dalawang dragon core. Nang matapos na tingnan ang dami ng mga materyales na meron na siya, napagpasyahan naman ni Lin Moyu na sulyapan ang kanyang mga attributes o stats matapos niyang maging level 23. Makikita natin na nasa 0.18 na porsyento ng pagiging level 23 na si Lin Moyu. Naka-equip na rin ang kanyang title na Dragon War King na nagbibigay ng 500 points sa lahat ng kanyang attributes kung saan ang kanyang strength physique at agility ay nasa 300 at sham na po at ang kanyang spirit ay nasa isang na libot na Ang kanya namang summoning space ay naging 230 at na at sa kasalukuyan ay meron siyang daan at napung skeleton warriors at 70 skeleton mage. Ang kanyang mga skills na Soul Blaze, Summon Skeleton Warriors, Slow Curse, Skeleton Armor, at Summon Skeleton Mages ay nasa level 23 na rin kasabay ng kanyang pag-level up. Tanging ang skill niya na Corpse Explosion ang naiwan sa pagiging level 3. Para naman sa attributes ng kanyang mga level 23 silver grade na Skeleton Warriors, meron silang 5,500 para sa kanilang strength, agility, Spirit at Physique at sa mga level 23 rin na Silver Grade Skeleton Mage ay may 2300 points para sa kanilang Strength, Agility at Physique at siyam na libot dalawandaan para sa kanilang Spirit. Matapos suriin ang kanyang mga stats, nagsimulang magteleport paalis sa dungeon si Lin Mouyu. Nagkumento siya na kahit na medyo mahirap para sa kanya ang makipaglaban sa dungeon na nasa Hell Difficulty, Marami namang experience ang nakukuha niya mula rito at ang kalidad ng mga equipment na ibinibigay ay maganda. Napagpasyahan ni Lin Moyo na pagkatapos na makarecover ng kanyang mga skeleton, gagamitin niya ang cooldown talisman na ibinigay sa kanya ni Bai Shen at mag-clear sa dungeon na yon sa hell difficulty ulit. Makaraan ng ilang saglit, nakabalik na sa wakas si Lin Moyo sa kampo nila. Na-teleport siya sa entrance ng Dragon Dungeon Outpost kung saan nakita niya ang isang nakakagimbal na tanawin. Nababalot ang kampo na iyon ng isang pulang aura, napakaraming bangkay ang tumambad kay Lin Mouyu pagkabalik niya at bakas sa mga iyon na mukhang may isang madugong labanan na nangyari kamakailan lang. Agad ding napansin ni Lin Mouyu ang isang matapang na amoy ng dugo na bumabalot sa lugar na iyon. Mula sa pag-iingat mula sa kung anuman ang nagdulot ng malagim na pangyayaring ito, agad na ginamit ni Lin Moyu ang kanyang skill na Skeleton Armor para protektahan ang kanyang sarili. Patuloy siyang naglibot at sinusuri ang mga bangkay doon habang nagtataka kung ano ang nangyari doon. Habang tinitingnan ang mga bangkay ng mga kabilang sa kampo ng sangkatauhan, biglang may mga Hellhound na tumatakbo at akmang susugurin si Lin Moyu. Agad na nakilala ni Lin Mouyu ang mga hellhounds mula sa enkwentro nila noong nakaraan. Sa mga naunang mga hellhounds ay marami pang mga kauri nila ang pasunod na at papunta sa kinaroroonan ni Lin Mouyu na pinuprotektahan ng kanyang skeleton armor mula sa paglapa ng mga aso. Ang kanya namang mga skeleton warrior ay nagsimulang tumulong at isa-isang inuubos ang mga paparating na aso sa pamamagitan ng kanilang skill na rage strike. Nagsimula na ring magseryoso si Lin Moyu at itinaas ang kanyang Thonito Sickle at naghahanda ng kanyang atake nang biglang isang maliwanag na ilaw mula sa langit ang tumama sa mga aso na gumulo sa kanila. Nagulat ng kaunti dito si Lin Moyu at may narinig siya na isang lalaki na tumatawag sa kanya para bilasan na pumunta roon sa kanila. Makikita ang lalaki at kanyang mga kasamahan na patuloy na pinapaslang ang mga hellhound at pinapabilis si Lin Moyu na pumunta sa kanila dahil ang lugar na yon ay napapalibutan na ng mga abyss hounds. Pumunta sa harapan ang lalaki at kanyang mga kasama para protektahan sana si Lin Moyu. Meron namang isang babae na lumapit kay Lin Moyu at tinanong siya kung nasaktan ba siya pero si Lin Moyu tae. Masasaktan ba siya ng mga simpleng abyss hounds? Sinabi ng lalaki sa harapan na haharanggan nila ang mga abyss hounds para sa kanya kaya bilasan na lang niya at gamitin ang kanyang teleportation stone para umalis doon. Tinanong ni Lin Moyu ang lalaki kung ano ba talaga ang nangyari doon at ipinaliwanag niya na ang mga taga-abyss ay nagpakawala ng isang napakalaking numero ng mga abyss hound at pinalibutan sila. Alam ni Lin Moyu na gamit ang kanilang lakas, Madaling makakatakas ang grupo na iyon na nagligtas sa kanya. Nagtataka siya kung nagpaiwan ba sila dahil gusto nilang tulungan ang mga taong kagaya ni Lin Mo na kalalabas lang ng dungeon at hindi maiintindihan ang sitwasyon sa labas ng dungeon. Hinulaan niya na siguro ay nag-aalala sila na aatakahin sila ng mga abyss hounds pagkalabas na pagkalabas pa lang nila sa dungeon. Sa malayo ay makikita ang isa sa mga miyembro ng party ng Country Y at napagpasyahan nila mukhang impossible na para sa kanila na tumakas ngayon. Alam nila na pati ang kanilang kampo ay nagkaroon ng maraming mga pagkasawi. Tiningnan ng babae kung may natira pang party sa loob ng dungeon at nang masiguradong wala ng taong natira sa dungeon, ipinaalam niya ito sa leader ng grupo. Nang marinig ito, inutusan ng leader na kung ganon ay maghanda na sila para sumugod at lumusat sa napakaraming abyss hounds na andoon. Nagulat silang lahat at napatingin sa likuran, nagtataka kung bakit andoon pa rin si Lin Moyu. Nginitian na lang ni Lin Moyu ang party na iyon at sinabing gusto pa rin niyang mag-clear ng dungeon na iyon. Kasabay na ito ay itinaas niya ang kanyang Thonito Sickle at pinalabas lahat ng kanyang Skeleton Warriors. Sumunod ay lumabas mula sa lupa ang kanyang nga skeleton mages na naghahanda para sa kanika nilang mga elemental attacks. Nang pinakawalan nila ang mga ataking ito, nabalot ang lugar na iyon ng mga malalaking ipo-ipo na sinasabayan ng apoy at mga malalakas na kidlat mula sa langit. Nagliliparan ang napakaraming mga abyss hounds sa ere at isa-isang nauubos. Nagsimula ring sumugod ang mga Skeleton Warriors ni Lin Moyu at ginagamitan ng Rage Strike ang mga natitirang mga Abyss Hounds na hindi nakuha ng mga Elemental Attacks ng mga Skeleton Mage Nagulat ang party na nagligtas kay Lin Moyu matapos masaksihan ang hindi kapanipaniwalang pangyayari sa harapan nila Napanganga na lang sila at napapatanong kung totoo ba ang nangyayari ngayon Nagtataka sila kung saan nanggaling ang napakaraming skeleton na lumalaban sa mga abyss hounds. Ang mga skeleton warriors ni Lin Moyu ay patuloy sa pag-usad pa arap na sinasalubong ang mga pasugad na abyss hounds. Makikita ang mga abyss hounds na pasimpleng nilalampasan ng mga skeleton warriors at tinatapos ng napakadali na iniiwan lang ang mga bangkay nila. Napapatingin na lang ang leader at kanyang party kay Lin Moyu at nagtatanong kung ang mga malalakas na skeleton na iyon na lumalaban ay mga sama ni Lin Moyu dahil ang mga Abyss Hounds ay wala lang sa harap ng mga skeleton ni Lin Moyu. Wala na silang magawa kung hindi ang mapatanong kung sino nga ba talaga ang lalaking iyon na nagpakita. Nagsimulang maghanda ng kanyang atake si Lin Moyu at inutusan ang party na iyon na umatras at pumunta sa kanyang likuran. Agad na sinunod ng party ang utos ni Lin Moyu at tinanong siya kung bakit. Ang leader naman ng party ay napapatanong sa sarili kung bakit niya sinunod ang utos ni Lin Moyu na parang natural lang yon para sa kanya. Sinagot ni Lin Moyu ang tanong ng isa kanina at sinabing ito ay dahil sa gagamit siya ng isang crowd control attack na skill at baka madamay sila sa pinsala matapos ito ang magamit. Nagpatuloy na ma-charge ang skill na yun ni Lin Moyu at unti-unting lumaki at pagkaraan ng ilang sandali ay pinakawalan na niya ang kanyang corpse explosion sa mga bangkay na kakapatay lang ng kanyang skeleton army. Mula sa isang spell na iyon ay nagkaroon ng isang napakalaking pagsabog na binalot ang napakalaking bahagi ng lugar na iyon. Manghang-mangha pa rin ang leader at kanyang party sa isa na namang nakita at napapatanong kung anong klase ng skill iyon at napaka nakakatakot naman na. Si Lin Moyu naman ay nandoon lang ay hinahayaang kunin ng kanyang Thonitos Sekel ang mga kaluluwa sa paligid at ang kanyang barge na kumikinang ng ginto para kunin ang merit mula sa mga napatay na kalaban. Ilang saglit lang at umabot na sa isandaan ang military merit ni Lin Moyu na naging dahilan para ma-promote siya para maging one-star private. Mula sa promotion na ito ay nakakuha si Lin Moyu ng 1,000 points at limang contribution points. Natuwa si Lin Moyu sa promotion niyang yon. Hindi niya inaakala na pwede siyang makakuha ng parehong points at contribution points mula sa pagka-promote niya ng rank. Kaya pala sinabi sa kanya ni Bai Shen na dapat na pumunta si Lin Moyu sa Yuan Battlefield para mag-ipon ng contribution points. Maliban sa promotion ng kanyang rank ay nag-level na rin ang Thanatos Cycle ni Lin Moyu na ngayon ay nasa level 3 na at nagdadagdag na ng 300 na spirit. Ngayon na maraming magagandang bagay ang nasa harapan ni Lin Moyo ngayon. Hindi na niya pwedeng pabayaan na lang silang makatakas ngayon kahit na wala naman na talaga siyang planong patakasan ang kahit isa sa kanila noon guna pa lang. Patuloy ang pagsabog ng mga bangkay ng mga kalaban mula sa corpse explosion ni Lin Moyo. Ang party ngayon ay nagsisimula ng mag-usap-usap. Sinabi nila na isa sigurong top student si Lin Moyo sa isang napakasikat na academy. Kaya naman pala ganoon katapang si Lin Mouyu na mag solo clear ng isang dungeon. Biglang naalala ng isa na hinge ba siya ang taong iyo na pumasok sa hell difficulty ng mag-isa. Nakabalik pala talaga siya ng buhay, lahat sila doon at hindi makapaniwala na nagawa talaga niyang masolo clear ang Dragon Frontline post na nasa hell difficulty. Paano ba niya nagawang makalampas at makatakas mula sa mga stun skills na meron ang mga halimaw sa loob ng dungeon na yon? Patuloy pa rin sa pag-absorb ng merit ang badge ni Lin Moyu at sa wakas ay umabot na naman ang dalawandaan ng military merit niya. Na-promote siya at ngayon ay isa ng two-star private na nagbigay ulit ng 1,000 points at limang contribution points. Ang Thonitos Sickle din ni Lin Moyu ay nag-level up muli at ngayon ay nasa level 4 na at nagbibigay ng anim na raang spirit. Hindi mapigilan ni Lin Moyo na makitang tumataas ang ibinibigay na spirit attributes habang nagle-level up ang Thonito Sickle ni Lin Moyo. Nararamdaman ni Lin Moyo na parang may kakaiba sa side. Napapatanong na lang siya sa sarilian kung patuloy ba niyang ma-level up ito. Makakakuha ba siya ng bagong skill? Nasasayangan talaga si Lin Moyo dahil kaya lang niyang makapatay ng humigit kumulang dalawang daang abyss hounds doon. Hiling ni Lin Moyo na sana mas maraming abyss monsters pa ang magpakita doon. Samantala, napaluhod na lang ang mga miyembro ng party sa ginhawa matapos ang nakakatakot na pangyayaring yun. Lubos silang nagpapasalamat na nakaligtas sila, napapatanong ang isa sa kanila kung bakit napakaraming abyss hounds nag nagpakita ngayon. Huwag naman sana na pinaplano ulit ng abyss na magsagawa ng isang malawakang pag-atake na naman. Napakumento sila na talagang ang Yuan Battlefield ay napaka-delikado. Lumapit ang lalaki kay Lin Moyu at gustong makipagkilala. Makikita na natin na ang lalaking ito ay may pitoang star sa kanyang badge. Iniharap niya ang kanyang kamay at handang makipagkamay kay Lin Moyu. Ipinakilala ng lalaki ang sarili bilang si Shi Xi Xing'an na isang level 31 paladin mula sa Xiajing Academy. Tinanggap ni Lin Moyu ang pakikipagkamay at nagpakilala bilang isang level 23 necromancer mula rin sa Xiujing Academy. Halatang nabigla ng kaunti ang lalaki nang marinig ang tungkol kay Lin Moyu. Kinilala niya si Lin Moyu bilang kapwa niya at junior niya rin. Tinanong din ng leader ng party kung aling batch galing si Lin Moyu. Si Lin Moyo ay napapaisip na walang araw at gabi sa Yuan Battlefield kaya hindi niya masabi kung ilang anong oras na ba talaga pero hula niya ay dapat lampas na ng hating gabi ngayon. Sinagot na niya ang tanong ng leader ng party at sinabing siya ay kabilang sa batch ng taong ito. Binanggit din ni Lin Moyo na kakadalo lang niya sa opening ceremony ng Xiajing Academy kahapon. Matapos magsalita si Lin Moyo, Isang malakas na tunog ng metal ang umalingaungaw matapos mahulog ng leader ang panangga niya, napasigaw sila at hindi na naman makapaniwala, kung ganoon ay isa palang bagong estudyante si Lin Moyu, tumingin ng diretsyo si Lin Moyu sa mata niya at sinagot siya na sinabing kung ibabes nga sa mga katutuhan ng iyon, talaga namang isa kang bagong mag-aaral sa Shia Jing Academy si Lin Moyu. Nang marinig na si Lin Moyo na sa kabila ng pagiging level 23 at isang napakalakas ng player na kayang tapatan ubusin ng grupo ng napakaraming Abyss Hound ay isa palang bagong mag-aaral ng Xia Jing Academy, nagsimulang magtinginan ang kapitan at mga miyembre ng party nila. Meron nalilito ang muka ang mga ito at sinusubukang intindihin ang narinig nila mula sa binatang nasa harap nila na nagawa silang iligtas. Napapaisip silang lahat kung ganito ba talaga kagagaling at kalalakas ang lahat ng mga bagong mag-aaral. Makikita ang mage ng grupo na naalala na pinapagalitan ng isang instructor ng academy noong bata pa siya. Napapatanong na lang siya na hindi ba dapat na ang mga bagong estudyante ay nasa level 15 o level 16 pa lang at nakatuon ang pansin sa academy. Kung ganito, bakit merong bagong estudyante sa harap nila na nasa level 23 na kaagad at nangangahas na nasubukang makipaglaban sa Yuan Battlefield? Ang dalawang miyembro ng party ay nagtitingi na nalang at patuloy na nag-iisip habang sina Shi Xi an at Lin Mouyu ay nagpatuloy sa kanilang usapan. Natutuwang pinupuri ni Shi Xi an si Lin Mouyu at sinabing kakapasok pa lang ni Lin Moyu ng academy pero meron na siyang ganoong kapamrar na lakas. Kaya naman pala hindi na nakapagtataka na naglilibot si Lin Moyu ng mag-isa sa Yuan Battlefield at kayang kaya na sumabak sa dungeon na nasa hell difficulty ng mag-isa. Si Shi Xi Xing An ay talagang namamangha sa kakayahan ni Lin Moyu sa kabila ng edad niya. Si Lin Moyu naman ay nakikinig lang at sinabi kay Shi Xi Xing An na wala lang para sa kanya ang lahat ng iyon. Ibinalik ni Lin Moyu ang papuri at sinabihan sila na ang party naman nila ay hindi rin naman ganoon kaina kaya bakit hindi sila pumapasok sa dungeon. Naglakad papalapit ang isa pang miyembro ng party at sinabing ito ay dahil hindi kaya ni Shi Xing An na magtank ng halimaw ng ganoon kaayos kaya nahihirapan sila. Sinubukan na raw nila dati ang mag-clear ng dungeon sa Nightmare Difficulty at muntik pa silang maubos doon at mamatay. Sumagot naman dito si Shi Xi Xing An at tinanong kung siya ba talaga dapat ang sisihin nila dahil level 29 pa lang siya noon at wala rin siyang angkop na equipment para sa clear na yon. Sinabi rin ni Shi Xi Xing An na ang natitira na lang na wala pa sa kanya ay ang Shi na kasali sa set. Sayang nga lang daw kasi hindi yun ibinibenta kahit saan pero kapag nagdrop daw yun sa dungeon at nakumpleto na niya ang set na yun, magagawa na nilang subukan mag-clear sa nightmare difficulty ng dungeon muli. Mukhang nakakaintindi naman ang kasama ni Xi Xing An pero nag-aalala siya at sinabihan siya na dapat magawa na nila yon sa lalong madaling panahon dahil malapit na silang lumampas sa level 32 na limit para makapasok sa dungeon. Siniguro naman ni Xi Xing An sa kanya na malapit na at magde-drop din yon sa loob ng dungeon kaya huwag siyang mag-alala. Kung hindi man yon mangyari, pwede naman daw siyang bumili ng ibang gold grade na shield at iyon na lang ang gagamitin niya. Lumipat ang atensyon ng kasama ni Sheng An kay Lin Moyu at nagsimulang alukin si Lin Moyu kung may kailangan ba siyang equipment. Meron naman daw silang maraming ganoon kaya pwede nilang ibenta ang iba sa kanila para sa mas mababang halaga. Dumagdag si Shi Xi Xing An at nirekomenda na ang Sentry Post Set mula sa Dragon Frontline Post ay napakaganda rin. Iyon ang isa sa mga kinokonsidera bilang isa sa mga pinakamagandang set ng mga equipment sa lahat ng gold grade na mga equipment. Kahit na level 23 pa lang si Lin Moyu ngayon, pwede na siyang maghanda ng mga ito habang maaga paggamitin na lang ang mga ito pag nakaabot na siya ng level 30. Matapos magsalita si Shen An, ay agad na inilabas ni Lin Moyu ang Health Sentry Post Shield na isang gold grade defensive equipment na kabilang sa Sentry Post set. Dinadagdagan na ito ang lahat ng attributes ng gumagamit ng 300 points bawat isa. Pinapataas din na ito ang resistance laban sa lahat ng control type na skills ng 50% at pinapababa ang oras ng pagkaepektibo na ito ng 50% na magagamit pagdating ng player ng level 30. Nang makita ang inilabas na Health Sentry Post Shield na patuloy na naglalabas ng gintong aura, Nagulo at nagulat ng kaunti si Shi Xing An at tinatanong si Lin Mouyu kung saan daw ba niya nakuha ang equipment na yon. Sumagot naman si Lin Mouyu na nakuha niya ang equipment na iyon mula sa pinatay niyang sentry post guardian kani-kanina lang. Nagsimulang sumigaw si Shi Xing An at tinatanong si Lin Mouyu kung gusto ba niyang sabihin na nakuha niya ang item na iyon mula sa Hell Difficulty Boss. Medyo nabigla dito si Lin Mouyu at sumagot na lang ng oo. Oh. Pati ang mga miyembro ng party ay pinagpapawisan sa gulat dahil sa narinig. Hindi sila makapaniwala at patuloy na inulit na nagawa ba talaga ni Lin Moyo na masolo clear ang hell difficulty ng Dragon Frontline post. tiningnan na lang muli ni Lin Moyo ang party at simpleng sinagot sila ng oo. Oh. Habang nakatayo siya doon, ang party ay ayaw talagang maniwala na nagawa talaga niyang maklear ang hell difficulty ng dungeon ayon ng mag-isa. Paano nga ba posible ang ganoon, hindi nila kayang paniwalaan ang sinabi ni Lin Mouyu pero imposible naman na ang Health Sentry Post Shield na hawak ngayon ni Lin Mouyu ay isang peke. Matapos iyon, inalok ni Lin Mouyu si Shi Xi Xing An na subukang mag-equip ng Kamoleton Sentry Post Set. Ibinigay ni Lin Mouyu ang Sentry Post Shield kay Shi Xi Xing An at ginamit niya ito. Nagsimulang magpakita ang epekto ng paggamit ng buong set. Ang full set special effect ng mga equipment na iyon ay naging dahilan para magliwanag ng isang nakakasilaw na gintong aura ang armor ni Shi Xi Xing An. Ang ilaw na iyon naging isang napakalaging sinag ng ilaw na umaabot ang liwanag sa pinakataas ng mga ulap. Ang lahat ng nasa Yuan Battlefield ay nakita ang napakatayog na ilaw na iyon at agad nilang kinilala ang ilaw na iyon mula sa sentry post set. Nabigla sila dito na nainagawang kolektahin ang kompletong sentry post set. Nagtataka sila kung sino nga ba yon. hindi sila makapaniwala na merong nakakuha na ito at pinupuri rin nila na ang sentry post set ay mas maganda pa kaysa sa ibang nga platinum grade na mga equipment. Nang makitang tunay ang sentry post shield na meron si Lin Moyu, nagmakaawa si Shi Xi Xing'an sa kanya na kung pwede ba niyang ibenta ang shield na yun sa kanya. Inalok ni Xi Xing'an si Lin Mouyou ng 10 milyong gold coins para doon. Pinag-isipan ito ni Lin Mouyou ngunit sinabi ni Xi Xing'an na iyon lamang ang lahat ng mirn siya. Nang makapag-isip na sa gagawin, sinabi ni Lin Mouyou na gold grade equipment lang naman daw iyon at hindi daw iyon magkakahalaga ng ganoon kamahal kaya sapat na siguro ang 5 milyon para doon. Nang marinig iyon, lumapit si Shi Xing An kay Lin Moyu at hinawakan ang kamay niya at lubos na nagpapasalamat sa kanya para dito. Pati ang mga miyembro ng party ay masaya sa nangyari at pinasalamatan si Lin Moyu dahil makakapunta na sila sa susunod na kailangan ni ang gawin. Sa susunod ay aatake na sila sa naimare difficulty ng dungeon. Nagpaalam na sila sa isa't isa at mauuna na raw ang party ni Shi Xing Siguro ay marami na namang magiging usap-usapan sa paligid nila pagkatapos niyang gamitin ang full sentry post set. Pati si Lin Moyu ay nagpa na rin na bumalik muna kung aalisan sila at susubukan pa niyang bawiin ang lahat ng spirit na ginamit niya ngayon. Dinurog na nila ang teleportation stone at nagsimula ito ang ma-activate na bomb ng asol at puting ilaw sa kanila sa kailaliman ng kung saan sa abis, nagsimulang may maypan sa paligid ng isang lumulutang na apoy. Lumitaw ang dalawang malaking pulang mga mata ng isang nilalang mula sa kadiliman at napansin na marami sa kanyang mga abis hounds ang namatay. Nagsimula niyang utusan ang isa kanyang mga alagad na pumunta doon at investigahan kung ano ang nangyari bakit naubos sila. Isang nilalang na halatang isang halimaw ay nagsimulang gumalaw ayon sa salita ng kanyang Panginoon. Pagbalik sa isa sa mga fortress, nag-usap muli sina Shi Xing An at Lin Moyu. Pinapasalamatan ulit niya si Lin Moyu para sa tulong dahil hindi niya inaakala na makukuha niya at makukumpleto ang buong sentry post set ngayon. Maghahanda na raw sila ngayon para sa susunod nilang pag-atake sa dungeon. Matagal na raw niyang hinihintay ang araw na 'yon sa loob ng napakahabang panahon. Habang abala sila sa pag-uusap, Nagsimula ituro at pinag-uusapan ng mga tao sa paligid nila ang tungkol sa isang Holy Knight na meron daw doon. Kinilala nila na yon ang legendary class na Holy Knight. Kinaiinggitan nila ang taong iyon na may asul na buhok at binaabalot ng gininto ang aura. Mukhang ang taong ito ay bahagi ng isa sa mga top academy, ang Xianden Academy. Ang lalaking ito ay sinusubukang makipag-usap sa isang familiar na babaeng matagal na nating hindi nakita, si Ning Yi. Napansin siya ni Lin Moyo at nakangiti ng muli niyang makita si Ning Yi na mukhang nagugulo at hindi komportabling tinatanggihan ang lalaking may asul na buhok. Nagsalita si Lin Moyo na nakuha ang pansin ni Ning Yi. Sinabi niya na hindi niya inaasahang muli makita siya doon. Mukhang nakikilala ni Ning Yi ang boses na Agad silang naglakad patungo sa isa't isa at natutuwa si Ning Yi na andito rin pala si Lin Mouyu. Sinabi ni Lin Moyo na andito raw siya para tapusin ang isang task at mukhang sa parehong pagkakataon ay andito rin si Ning Yi para tapusin din ang task niya. Ang lalaking may asul na buhok ay nakatayo lang doon at nakatitig. Pinagmamasdan niya na nag-uusap si Lin Moyo at Ning Yi. Umalis na ang party ni Shi Xi Xing An at iniwan na si Lin Moyo na mag-usap. Hinuhulaan ni Ning Ye na ang task siguro ni Lin Moyu ngayon ay may kinalaman sa pagkulekta ng mga materials mula sa mga miyembro ng Dragon Race kagaya ng Dragon Horn ganoon. Ngunit umatras si Ning Ye at binawi ito, sinabi niya kay Lin Moyu na ang task na iyon ay masyadong napakasimple para sa kanya. Nagsimula siyang magsabi ng panibagong hula at sinabing ang task niya siguro niya ay ang mangulekta ng Dragon Core na tanging sa pagpatay lang ng boss monster ang paraan para makuha. Mukha tumama na siya dito na kinumpirma ni Lin Moyo ngunit iniisip ni Lin Moyo na pero hindi lang Dragon Core ang kailangan niyang kunin. Matapos marinig ang sagot ni Lin Moyo, mukhang masayang masaya si Ning Yi at sinabing pati siya ay kailangan ding mangulekta ng Dragon Core. Nagsimulang lumapit ang lalaking may asul na buhok ay tinanong si Ning Yi kung sino ang taong iyon na kinakausap niya. Nalaman na nga natin mula sa system na ang lalaking iyon na may pulang buhok ay si Zhou Lei Heng na isang level 30 Holy Knight. Nakuha niya ang pansin ni Ning Yi sa kanyang tanong at sinagot siya na ito at sinabing kaibigan niya si Oin Mou Yu. Nagsimula silang magpakilala sa isa't isa at sinabi ang kanilang pangalan, level at propesyon. Si Ning ay nakangiti na naunod habang nagpapakilala sa isa't isa ang dalawang lalaking iyon. Nang marinig niya mula sa pagpapakilala ni Lin Moyo na nasa level 23 na agad siya, nagulat si Ning at pinuri siya dahil naabot na agad niya ang level na iyon ng napakabilis. Nasa level 21 pa lang daw si Ning at nalampasan na talaga siya ni Lin Moyo. Nag-alok si Lin Moyo kay Ning Yi na pwede nilang gawin muli ang ginagawa nila noon at babuhayten ulit siya ni Lin Moyo sa mga dungeon. Masayang pumayag naman si Ning Yi na tinalikuran na si Zhou Lei Heng na agad namang sumabot sa usapan nila ni Lin Mo Yu. Dismayado siya at pinapaala kay Ning Yi na may kasunduan na daw sila na tutulungan niya si Ning Yi. Humingi na lang ng tawag si Ning Yi kay Zhou Lei at sinabing hindi daw niya kailangan ang tulong niya. Hindi na raw niya siya bibigyan pa ng problema dahil alam naman daw ng kaibigan niya na magbuhat kaya wala nang magiging problema. Mukhang ginalit na ito si Joe Leheng at tinanong kung sapat na ba talaga siya. Level 23 pa lang daw siya at mangangailangan pa ng ibang tao para buhatin siya kaya paano niya daw magagawang buhatin si Ning Yi. Bakas na sa mukha ni Ning Yi na medyo naiirita na siya sa ginagawa ni Joe Leheng at sinabihan siya na wala na siya dapat pakialam doon. Nagpapasalamat siya sa alok na tulong mula kay Joe Leheng pero hindi talaga niya yun kailangan. Pinabayaan naman na ni Joe Leheng siningi isa ngayon at sinabihan siya na kung ganoon, mag-ingat na lang daw siya. Kung hindi gumana ang gagawin nila ni Lin Moyu, pwede pa rin naman daw siyang bumalik at lumapit ulit sa kanya. Napapaisip na lang si Joe Leheng at naiinsulto kay Lin Moyu dahil sa pagiging mayabang niya. Nasa level 23 pa lang daw siya pero napakababa na raw ng tingin niya sa kanya at mina maliit pa siya. Putang inabata, wala pa namang sinasabi si Lin Moyu kay Zhou Lei pero mukhang nagsisimula ng magkaroon ng galit ang serulong ito kay Lin Moyu. Bumalik si Ning Yi kay Lin Moyu at nagsimulang mas lumapit pa sa kanya. Masaya siyang nagsabi na huwag na daw siyang mag-alala dahil magaling naman daw siya. Si Lin Moyu naman ay nakatingin lang kay Ning Yi na hindi alam ang gagawin, matapos iyon, tumalikod na si Zhou Lei at umalis na lang habang pinapabayaan ang dalawang iyon, Nagtanong na si Ning Yi sa kung anong difficulty niya planong mag-clear ng Dragon Frontline Post, normal ba o nightmare, napangiti na lang si Lin Mo at syempre parang hindi naman niya siya kilala at sinabing hell difficulty na mukhang ikinabigla pa talaga ni Ning Yi. Hindi talaga makapaniwala si Ning Yi sa narinig at pinapaulit pa talaga kung pipili nila na mag-clear sa hell difficulty ng dungeon. Napapatanong na lang siya kung tama ba ang narinig niyang hell difficulty mula kay Lin Mouyu habang halatang nababahala sa magiging kalalabasan na ito. Meron siyang napakadilim na ekspresyon dahil nga sa alam niya tungkol sa kung gaano kahirap ang hell difficulty. Napapaisip tuloy siya na kahit si Zhou Sheng na isang level 30 na legendary class ay nagawa lang na alukin si Ning Yi na mag-clear sa nightmare difficulty na ito. Nang marinig ang tanong ay pangiting sumagot si Lin Moyu na tama nga siya. Tila ba na bago na ito ang pagkabalisan ni Ning Yi na ngayon ay meron ng isang napakaliwanag na aura mula sa narinig. Napapangiti ito at sinabing kung ganoon ay maganda yon para sa kanilang dalawa dahil hindi pa nga nagagawang makita ni Ning Yi kung paano ang isang Hell Difficulty Dungeon kaya naman gusto niya ito ang maranasan ngayong nag-aalok na nga si Lin Moyu na mag-clear dito. Si Joe Lesheng naman ay nasa gilid lang at mukhang kampanteng pinagmamasdan at pinakikinggan ang usapan ni na Lin Moyu. Siguradong sigurado siya na babalik kinabukasan siningi sa kanya at sasabihan siya na samahan na lang siya na mag-clear ng dungeon. Masyadong sigurado si Joe Lesheng sa kanyang iniisip dahil anong dungeon naman daw ang kayang maklear ni Lin Mouyu kung nasa level 23 pa lang naman siya. Pagkaraan ng kaunting pahinga ay dumiretso na sina Lin Moyu at Ning sa harap ng malawak na dungeon gate. Sinimulan na ni Lin Moyu na gamitin ang kanyang cooldown talisman na ibinigay ni Bai Shen habang si Ning naman ay tuwang-tuwa dahil sa bagong karanasan na madadama niya ngayon at sa wakas ay masusubukan na niya ang hell difficulty. Nang pinindot ni Lin Moyu ang cooldown talisman, Nagsimula silang kuminang ng puti at nagsimulang ma-teleport papunta sa loob Dragon Frontline post na dungeon. Ang ginawa nilang ito ay nakaagaw sa pansin ng mga nasa paligid ng dungeon gate na medyo na alarma sa nakita at napapatanong kung talaga bang nakakita sila ng dalawang tao na nang ahas na pumasok sa isang dungeon na naka-hell difficulty. Hindi ba nagpapakamatay lang sila sa ganyan, napakumento ang isang babae at sinabing naaalala na ang huling party na nagawang mag-clear sa Hell Difficulty ay mula sa School of Creation and Divinity Xiujing Academy. Sinuportahan siya ng isang lalaki sa tabi na meron din daw siyang naalala tungkol sa isang napakagaling at napakalakas na babaeng profesional. Sa naalala niya ay siya ay tinatawag na Blade Dancer na mukhang ang kapatid ni Lin Mouyou na si Lin Mohan. Pinabayaan na lang ng mga taong ito ang dalawang iyon dahil sa tingin nila ay pumasok lang siguro sila sa dungeon para maglibot-libot at tumingin-tingin sa loob na ito. Sa loob ng dungeon ng Dragon Frontline Post, agad na nilin ni Lin Moyo na kanyang skill na Skeleton Armor si Ning Yi. Binalot si Ning Yi ng katulad na asul na Skeleton Armor ni Lin Moyo na tinitingnan kung ano ang defensive skill na 'yon na ginamit niya sa kanya. Sinabi ni Lin Moyo na ang skeleton armor na yun ay para sa karagdagang kaligtasan ni Ning Yi at para na rin sa mga sorpres ang atake ng mga dragon. Sumang ayon si Ning Yi sa ideya na proteksyon na yun at sinabing talagang ramdam niya na ligtas siya dahil sa skeleton armor na yun. Matapos mag-cast ng skeleton armor sa kanilang dalawa ni Ning Yi, sunod namang ay wanatawag ni Lin Mouyu ang kanyang mga skeleton itinaas niya ang kanyang kamay at nabalot ng malaberding apoy ang kanyang kamay na sinunda ng paglabas ng kanyang mga skeleton warriors at skeleton mage. Alam ni Lin Moyo na basta hindi magawang makatama ng mga crowd control skills kagaya ng stun ang mga dragon, magiging mas napakadali ng dungeon na ito para sa kanilang dalawa ni Ning Yi. Matapos lumabas ang mga skeleton ay agad na silang nagkalat at sinimulang ubusin ang mga dragon tribe spearmen sa paligid nila. Ginagamitan sila ng Rage Strike ng mga skeleton warrior at wala nang magawa kung hindi ma one hit sa kanila. Binibigyan sila ng 300,000 experience at isang Dragon Tribe skin ng pagpatay sa isang level 30 na Dragon Tribe spearmen. Nang makita ito ay natutuwa si Ningyi na nandoon lang at pinapanood ang mga skeleton warrior na durugin ang mga dragon. Napakumento siya na pakiramdam niya ay napaka-relax niya kahit na nasa loob siya ng isang hell difficulty dungeon. Si Lin Mo Yu din ay nakikinood ay patuloy na inoobserbahan ang labanan at sinabing tama nga ang sinabi ni Ning Yi na hindi naman ganoon kahirap ang hell difficulty. Nang marinig ito ay pinindilaan ni Ning Yi si Lin Mouyu dahil alam niyang si Lin Mouyu lang talaga ang pwedeng magsabi na hindi ganoon kahirap ang dungeon habang ang iba ay nagpapakahirap na makumpleto kahit na ang mga napakadaling mga normal difficulty na dungeon. Sa tingin niya ay masyadong pinapakita ni Lin Mouyu na napakadali na ito pero sa totoo ay hindi talaga. Habang nag-uusap ay patuloy sa pagsugod ang mga skeleton ni Lin Mouyu na pinapaulanan ng mga elemental attacks at mga atake mula sa espada ang mga dragon na wala nang magawa kung hindi tanggapin na mamamatay na lang sila. Ang labanan ay medyo magulo kung saan nagliliparan ang mga kidlat at tipak ng yelo papunta sa mga dragon. Hindi mapigilan ni Ning Yi na patuloy na mamangha sa nakikita dahil naging mas malakas na naman si Lin Mouyu kumpara sa dati at ngayon ay nagagawa na makapagpatawag ng mga mage type na mga skeleton. Pagkaraan ng labanan na medyo tumahimik muna at patuloy na naglakad si na Lin Moyu. Habang naglalakbay ay tinanong ni Lin Moyu kung may mga kailangan pa bang materials mula sa mga dragon maliban sa mga dragon core si Ning Yi para sa misyon na binigay sa kanya. Sumagot naman dito si Ning na sinabing siya ay isang ring malakas at di matitinag na babae. Ang kanya daw unang misyon ay matagumpay niyang nakumpleto at nakuha na rin ang gantimpala para misyon na yon. Inilabas niya ang isang singsing at ipinakita ito sa taas ng kanyang kamay kay Lin Moyu. Sinabi niya rin na ngayon para sa kanyang pangalawang misyon, kailangan niyang makakuha ng isang Dragon Core, makaabot sa level 25 at maging isa ring one-star private. Mabalik sa singsing -sing kanina, tinanong ni Lin Moyo kung ano yon. Ang sing -sing ay tinatawag na Ring of Brula na dinadagdaga ng isang level ang lahat ng skills ng magsusuot. Pinuri ni Ning Yi ang singsing -sing at sinabing hindi ba napakaganda na ito. Ang sing -sing na yun daw ay gawa mula sa Goblin King's Core na nakuha at ibinigay ni Lin Yu kay Ning Yi noon. Tinapos daw muna niya ang kanyang unang misyon bago gawin yon at muntik pa siyang mamatay dahil doon. Habang casual na nag-uusap ay biglang merong isang maitim na anino na akmang sorpresang aatakahin sana si Ning Yi pero nagawang iiwas at hilay ni Lin Mo Yu si Ning Yi palayo sa atake ng nilalang na yon na lubos na ikinagulat ni Ning Yi. Agad namang sinalubong at kinalaban ng skeleton warrior ni Lin Mo Yu ang dragon assassin na yon na sa tulong wind attack mula sa skeleton mage ni Lin Mo Yu ay nagpawala sa skill ng dragon assassin na invisibility. Mukhang nakakabigla ito kay Ning Yi na nagsimulang mapakapit kay Lin Moyo na ibinalik din naman ang pabor. Nagtataka si Ning Yi kung ano yung hindi nakikitang halimaw. Kinumpirma ito ni Lin Moyo at sinabing ang halimaw na yon ay may invisibility skills dahil sa pagiging assassin. Nang personal na maranasan iyon ay hindi na nagtaka si Ning Yi kung bakit tinawag ito ang hell difficulty. Buti na lang ay kayang-kaya ng mga assassin class na skills ni Ningyi na makahagilap ng mga kalaban sa kabila ng kanilang mga invisibility skills. Inalok niya na gamitin ang mga skills na ito para makatulong naman kay Lin Mouyu. Ginamit ni Ning Yi ang kanyang skill at nagsimulang magningning ng pula ang kanyang mata na sensials ng pagka-activate ng invisibility detection na skill niya. Matapos magamit ay nagsimula niyang ituro ang kinaroroonan ng sumatotal na tatlong kalaban na nakatago gamit ang kanilang skill na invisibility. Agad namang ginamit ng mga skeleton ni Lin Moyu ang impormasyon at sinugod ang mga Dragon Tribe assassin na nagpaplano ng ambush. Ang pagpatay sa isang level 32 na Dragon Tribe assassin doon ay nagbibigay ng tatlundaan at libong experience at isang Dragon Tribe heart. Nakangiting pinuri ni Lin Moyu ang mga kakayahan ni Ning Yi at dahil meron na siya ngayon sa paligid ni niya, hindi na kailangan ni Lin Moyu na palaging nagbabantay at nakaalerto laban sa mga di nakikitang mga kalaban. Tumalikod naman si Ning Yi at sinabing maaasahan at malakas pa rin naman daw siya. Nakita rin ni Ning Yi ang badge ni Lin Moyu at pinuri siya na nakaabot na pala sa two star private. Sinabi naman ni Lin Moyo na nakaabot siya agad dito dahil nakapatay siya ng ilang mga abyss hound. Pahinang sinuntok ni Ningyi si Lin Moyo sa dibdib at sinabing mukhang nahuhuli na naman daw siya dahil kay Lin Moyo kaya naman magmula ngayon. Kailangang si Lin Moyo naman ang manguna. Di na natinag si Lin Moyo dito at pumayag na lang sa sinabi ni Ningyi. Matapos ang panandaliang away laban sa mga Dragon Tribe Assassin, Nagpatuloy si Lin Moyu sa paglalakad hanggan sa makaabot sila sa isang napakalaking batong estatwa. Nagsimulang pagngalati ni Lin Moyu ang kanyang mga ngipin ay naghahanda sa papalabas na boss monster. Sinabihan ni Lin Moyu si Ning Yi na umatras na muna at lumayo muna sa kanya ngayon. Hindi maintindihan ni Ning Yi kung bakit ngunit sinunod pa rin niya ito. Hindi niya alam kung bakit gusto ni Lin Moyu na umalis siya. Alam ni Ning Yi na dahil sa silent casting style ni Lin Moyu, karaniwang hindi napapahamak ang mga summoner type. Nang makalayo na si Ning nagsimulang lumapit si Lin Moyu sa batong estatwa at binati ito. Sinabihan niya ito ang lumabas at magkaroon ng kaunting kasiyahan. Nagsimulang mabitak ang mga bato na bumabalot sa boss monster na nahuhulog sa lupa. Siningi naman ay umakyat na lang sa puno, naglagay ng tel ang mauupuan at nagpatuloy na panuurin si Lin Mouyu na lumaban mula sa malayo. Ang kanyang storage space ay seliado at hindi niya mabuksan at ang meron na lang siya na natira ay isang pirasong kamote. Natapos na na matanggal ang nakabalot na mga bato sa boss monster at ngayon ay handa ng mapatay ni Lin Mouyu na pinapaligiran siya kasama ng kanyang skeleton army. Mula sa taas naman ay nakita na ni Ningyi kung ano ang itsura ng dungeon boss. Pagkalabas pa lang ng boss ay ginamita na agad ni Lin Mo Yu ng skill niya na slow curse ang nababalot sa apoy na dragon. Pinuliputan ng mga pulang tanikala ang boss na nagpabagal sa mga galaw na ito at mabawasan ang panganib na dala ng napakataas na agility stats na ito. Sumigaw ang boss at na-activate ang Resistance Enhancement na ito na binabawasan ang bisa ng skill na Slow Curse ni Lin Moyu. Nagsimulang masira ang mga Tanikala na nakapalibot sa boss at nababawi muli ang bilis na ito. Agad na pinasundan ng boss ng skill na ito na Group Knockback at nagpakawalan ng atake na may kasabay na malakas na bugso at dahil dito na-stun ang mga skeleton ni Lin Moyu. Hindi naman ito inakala ni Ningyi na napalipad ng malakas na bugso ng hangin at nabitawan pa ang kamote na ibinigay pa daw ni Momo sa kanya. Nakatamba pa rin ang mga skeleton warrior ni Lin Moyu doon habang si Lin Moyu naman ay nagsimulang magtaas ng kamay at nagkasi ng kanyang skill na soul flame. Natama ng malaasul na apoy ang boss na gamulo kaunti dito. Ang Skeleton General naman niya ay gumamit ng skill na ito ang military influence para bawasan ang stun mula sa skill ng boss. Bumangon naman na ang mga skeleton warriors ni Lin Mouyo na mas malakas dahil sa skill at gigil na nadurugin boss monster sa harap nila. Nakawala na nga ang boss mula sa slow curse at pinalo ang lupa gamit ang malaking armas na ito. Matapos mawala ang stun effect mula sa skill ng boss, Ipinatawag pabalik ni Lin Moyu ang kanyang mga skeleton papunta sa kanyang summoning space. Namanghas siningi sa nakita dahil mukhang walang magagawa ang boss laban kay Lin Moyu. Pinatawag ni Lin Moyu ang mga skeleton niya pabalik sa kanyang summoning space para maiwasan ang burst skills ng boss at hindi sila maubos mula dito. Natira naman doon si Lin Moyu na pinuprotektahan ang sarili mag-isa laban sa atake ng boss monster. Sa puntong ito ay nakikita na ni Yi na mukhang masusolo ni Lin Mouyu ang isang hell level boss. Mukhang kahit na ikwento ni Ningyi sa lolo niya na din ang Xiajing Academy, hindi siya maniniwala doon. Sa labanan ay pinabalik na ni Lin Mouyu ang kanyang mga skeleton para labanan muli ang boss. Inihanda ng kanyang mga skeleton mage ang mga elemental attacks nila at nang pinakawalan na nila ang mga ito ay sumabay ang mga skeleton warriors na sumugod patungo sa boss. Ang maramihang atake nila na iyon na sabay-sabay na tinanggap ng boss ay naging sanhi para mamatay ito at ang pagpatay sa frontline post guardian ay muling nagbigay sa kanila ng isang 1,650,000 experience, isang gold grade weapon na Hell Sentry Outpost Magic Sword, isang gold grade na armor ang Hell Watchtower Magic Robe, isang gold grade access ori na Hell Watchtower Ring at dalawang Dragon Tribe Crystal Core. Maliban dito ay nakakuha si Ning Yi ng isang class change certificate. Matapos makuha ang rewards para sa pag-clear ng dungeon, nag-level up din si Ning Yi. Lumabas ang Jaysang mensahe sa taas ng ulo niya, mukhang hindi pa niya maintindihan lahat ng kakaganap na mga pangyayari. Hindi siya makapaniwala na pagkatapos mag-level up, nakakuha pa siya ng mga Dragon Core at mga Class Change Certificate. Mula sa mga item na nakuha nila ay hindi siya makapaniwala na nakakuha na agad siya ng isang class change certificate. Tuwang-tuwa si Ningyi dito at agad na niyakap sa likod si Lin Mouyu habang paulit-ulit na binabanggit ang tungkol sa class change certificate na nakuha niya. Si Lin Mouyu naman ay nandoon lang at nagtataka dahil akala niya na hindi ba siguradong nakukuha ang mga class change certificate mula sa mga hell level monster. Medyo nahiya si Ning Yi at bumitaw na kay Lin Moyu. Nakangiti pa rin ito at sinabing sa hell level, isa lang ang nabibigay sa bawat pagkakataon. Inasar pa niya ng kaunti si Lin Moyu at sinabing siya lang talaga ang taong tatratuhan ang isang class change certificate na parang wala lang at normal lang para sa kanya na makakuha. Matapos iyon ay sinabihan ni Lin Moyu si Ning Yi na meron daw siyang ibibigay sa kanya matapos silang makalabas sa dungeon na Pagkalabas nila ng gate ay binigay ni Lin Mouyu kay Ning Yi ang isang gintong punyal. Hindi makapaniwala si Ning Yi sa natanggap ngunit sinugurado ni Lin Mouyu na talagang para sa kanya ang armas na iyo. Ang punyal na iyon ay ang Hell Sentry Dagger na isang gold grade weapon na kasali sa Hell Sentry set. Nagbibigay ito ng 50 sa lahat ng attribute ng gumagamit at pinapataas ng 50% ang lahat ng mga skills ng gumagamit dito na assassin class at nagagamit ito ng mga nasa level 30 pataas. Maliban sa Hell Sentry Dagger ay binigyan din ni Lin Mouyu si Ning Yi ng isang Dragon Core. Ang Dragon Core na yun ay isang napaka-rare na material at ginagamit sa paggawa ng napakaraming mga item. Matapos ibigay ang mga gamit na iyon ay sinabihan ni Lin Moyu si Ning Yi na magpahinga muna sila dahil magpapatuloy sila mamaya sa pag-clear ulit ng dungeon. Sumagot naman si Ning Yi ng isang simple sige. Sa isang banda naman ng abyss ay makikita muli natin ang grupo na nagel ng mga player na kakagaling sa loob ng dungeon mula sa mga abyss hounds. Mukhang kinakaharap na naman nila ang mga abyss hounds ngunit ngayon ay mukhang may kasama na sila. Isang demonyong may pakpak ang lumilipad sa ere at kasama ang mga abyss hounds ay papalapit sa direksyon nila. Naghahanda na ngayon ang party ng kanilang mga atake. Sinabi ng pinuno ng grupo na buti na lang at meron na sa kanila ang sentry set na kinumpleto ni Lin Moyu noong nakaraan dahil kung hindi, napahamak na siguro sila. Tinanong niya ang babae, si Lao Shi, na meron pa ring abyss demon sa ere kaya naman ano ang gagawin nila ngayon? Sinabi naman niya na kailangan na lang nila ngayon na huwag bumitaw at hintayin na dumating si Lin Moyu. Kapag dumating na daw siya, wala nang magagawa ang mga abyss hounds na yon kay Lin Moyu at sa mga skeleton niya. Nakita na nga natin ang leader ng mga paparating na abyss hounds. Ang halimaw na iyon ay may mga kumikinang na asul na mata at isang napakapayat na pangangatawan. Bakas ang galit sa mukha na ito sa paghahanap sa mga pumatay sa mga abyss hounds niya. Patuloy niyang inoobserbahan ang mga player sa ibaba niya habang lumilipad at tinukoy na hindi sila ang mga pumatay sa mga abyss hounds. Ayon sa halimaw ay hindi taglay ng mga player na hinahabol ng kanyang mga abyss ang amoy ng kanyang mga anak na napaslang. Matapos na nalaman ito, hindi nasasayangin ng halimaw ang pagkakataon at inutusan ang kanyang mga abyss hounds na kainin silang lahat. Nagsimulang tumakbo ang napakaraming abyss hounds papunta sa mga player na nakatayo sa harap ng dungeon gate at handa ng harapin ang mga abyss hounds na ito at pigilan sila bago makapaghasik ng lagim sa iba pang mga player. Nang maabot na ang kinaroroonan ng mga player, sinimulang dakmain ng mga abyss hound ang mga tao at lamunin sila. Ang iba sa mga tao doon ay hindi na nagawang may pagtanggol ang sarili at natamba na lang habang naghihintay na lamunin ng mga abyss hounds. Nagsimula magkagulo ang lugar habang ang mga taong mage ay patuloy sa paggamit ng kanilang mga spell para itaboy ang mga abyss hounds na nilalapa ang kanilang mga kasamahan. Sa portal naman ay kumikinang at parang may mga player na babalik mula sa loob ng Dragon Frontline Post Dungeon. Nang maka na nang tuluyan ang party na palabas ng dungeon, nalaman natin na ito ang grupo ni na Joe Lesheng. Agad namang naalerto si Zhou Lesheng sa nakabungad sa kanilang tanawin pagkalabas pa lang ng dungeon kung saan mukhang natatalo na ata ang puwersa ng sangkatauhan. Hindi nila inasahan ang biglaang pag-atake ng mga Abyss Hounds. Ang ilan sa mga ito ay tumakbo at tumalo na akmang susugurin ang party ni Zhou Lesheng na mukhang hindi pa rin naiintindihan ng lubos ang nangyayari. Agad na ginamit ni Zhou Lesheng ang kanyang skill na Aura Change na naging Resistance Aura. Lumabas ang isang selyo at hinampas niya ng kanyang espada ang mga paparating na mga abyss hounds. Mula sa skill ang ginamit ni Zhou Lesheng ay binalot siya at kanyang mga kasamahan ng isang dilaw na protective aura shield para protektahan sila mula sa pagsugod ng mga abyss hounds. Medyo kinabahan si Zhou Lesheng at nagsimulang pagpawisan nang makita kung gaano kalala ang problema na haharapin nila dahil sa malayo ay marami pa ang mga abyss hounds na papalapit at handang-handa nang simutin sila. Ang mga abyss hounds na nagsimulang kuminang ng pula ang mga mata ay sinimulan ng kanilang paglapit sa party ni Zhou Lesheng. Nang makita ang nangyayari, hindi na nag si Shi Xi An na kunin ang harapan nila at sinubukang pamunuan ang mga kalalabas sa dungeon. Lumingon si Shi Sheng An sa likuran niya at binalaan si na Zhou Lesheng na mag-ingat dahil may abyss demon na lumilipad sa kalangitan itaas nila. Lumapit bigla ang abyss demon na may napakalawak na itim na pakpak sa harapan ni Zhou Lesheng habang hawak-hawak ang nakakahindik na armas na ito na mukhang napakasimple na gawa lamang sa kahoy at mga matutulis na buto. Nagulat dito si Zhou Lesheng at naalerto sa demonyo. Ang Abyss Demon ay nagsimulang maghanda ng isang mabilisang pag-atake at itinaas ang armas na ito na akmang gagawa ng isang malakas na tama. Mukhang hindi na pinakinggan ni Zhou Sheng ang babala mula kay Shi Xi sheng An at sinabing huwag daw siyang mag-alala dahil hindi magagawa ng Abyss Demon na makalusot sa kanyang aura. Ipinagmamalaki niya na iyon daw ang kapangyarihan niya bilang isang Holy Knight. Pasugad na ang Abyss Demon pero kampante pa rin siya na madali niyang madedepensahan ang atake na ito. Nang sanara na nga ng Abyss Demon ang espasyo sa pagitan nila, malakas noy ang hinampes ang napakasimple na ito ang armas na sinalubong ng isang pagsangga gamit ang shield ni Zhou Lesheng. Mukhang ang ataking yun ay nagpapahirap kay Zhou Lesheng na dumpensa at ginamit na niya ang buong lakas para sanggay ng atake ng halimaw. Ang kanyang panangga ay naiupi mula sa atake at mukhang ang kanyang resonance aura ay hindi gumagana laban sa paghampas mula sa abyss demon. Hindi siya makapaniwala sa nangyari an hindi gumana ang kanyang resistance aura laban doon. Matapos maiupi ang kanyang shield at hindi na-activate ang kanyang resonance aura, wala nang nagawa si Joe Lesheng. Napalipad siya sa malayo at gamulong-gulong sa lupa dahil sa kapalpakan at kay abangan na tanggapin ng harapan ang pag-atakeng yon. Nahinto na lang ang pagpapagulong-gulong niya sa lupa nang tumama siya sa isang tipak ng bato na nagpalabas ng napakalakas na tunog. Hanggang ngayon ay hindi niya matanggap na posible iyon na tagusan ng atake ang kanyang aura dahil muntik pa siyang mamatay mula sa isang atakeng yon. Umuubo na ngayon si Zhou Lesheng ng dugo dahil sa lakas ng pagkakahampas sa kanya. Sinimulan naman ng kanyang mga kasama sa party na ayhil siya kung saan binalot siya ng berding hilang aura. Napapatakip na lang ng muka si Shi Xi Sheng An mula sa pagkadismaya sa ipinakita ni Zhou Lesheng. Masyado daw siyang nangyabang tungkol sa kanyang sarili pero sa huli, binubugbog lang siya na para wala lang na parang isang manika. Pati ang kasama ni Shi Xi Xing An ay dismayado sa nakitang pagpapakitang gilas ng putang inang yon. Sinabi pa niya na akala niya na mas malakas pa doon ang isang legendary profession. Matapos patumbahin si Zhou Le Sheng sa isang hampas ng armas na ito, nagpatuloy ang abyss demon sa paglipad pasulong at hinahanap pa rin ang pumatay sa mga anak daw na ito. Lumabas ang notification tag ng Abyss Monster at mukhang walang may pakitang hustong pangalan ang system para Abyss Demon ngunit alam natin na nasa level 36 na ito. Nang makita ang level ng papalapit na Abyss Monster, sinimulang pagpawisan sina Shi Xi Xing An at kasama niya dahil alam nilang magiging napakasama ng kahahantungan nila dahil sa iisang Abyss Demon na yon. Ang kasamahan ni Shi Xi Xing An ay nagpapanik na at hindi alam kung ano ang gagawin nila. Hindi naman nakakatulong ang sinagot sa kanya ni Shi Xing An na hindi nila magagawang manalo laban sa Abyss Demon kaya naman hinihiling na lang niya na huwag na lang sanang lumabas si Lin Moyu at baka mawala nang sangkatauhan ng isang mahusay na poste sa hinaharap kung mapapatay lang siya ng ganito ang Abyss Monster. Napapatawa na lang ang Abyss Monster sa kawalang pag-asa na nakikita na ito sa mga mata ng mga taong yun. Tinatawanan din na ito ang legendary daw na Koli Knight. Ang Abyss Monster ay tinatrato si Zhou Sheng bilang isa napakagandang pagkakataon para mapatay niya at makakuha ng katanyagan at kasikatan para dito. Mukhang naduwag na nga ang mga kasamahan ni Zhou Sheng at lumipad na paalis doon. Mukhang ayaw na nilang madamay doon kasama niya, sinabihan na lang niya sila na nagpadala na daw sila ng emergency signal para sa kanila at darating na raw ang tulong maya-maya lang si Zhou Le Sheng ay hindi pa rin magawang tumayo mula sa pinsalang natamo. tamo. Sinusubukan niyang itayo ang sarili at dalang sa tuhod para makabangon. Mukhang tanggap na rin niya na hindi sila mananalo pero hindi rin naman niya gustong mamatay ng ganoon lang. Nagsinukang maghanda ng isa o ang kasunod na atake ang Abyss Demon at lumipad pa sugad May Zhou Le Sheng na may mga nanlilisik na mga mata. Habang akmang tatapusin na ng Abyss Monster si Zhou Le Sheng, na-teleport na pala pabalik si Mo Moyu at Ningyi nakakatapos lang na pasimpleng eye clear ang hell difficulty ng Dragon Frontline Post. Mukhang natigilan ang Abyss Demon nang makita ang mga lumabas na dalawa. Agad namang nakilala ng Abyss Monster ang anoy ni Lin Moyu at tinukoy siya bilang ang taong pumatay sa mga anak ng Abyss Demon. Nagalit ng sobra-sobra ang Abyss Demon at lumakas pa ang apoy sa mga mat na ito. Sinumukan niya muling maghanda ng isa pang atake na ngayon ay para na kay Lin Mouyu. Sigaw ng sigaw ang abyss demon at idineklara na dudurugin siya na ito. Napatingin silang dalawa ni Ning Yi sa nag-aalburutong abyss demon na mukhang dedikado na patayin sila. Agad namang nakilala ni Lin Mouyu ang halimaw na isang abyss nunster. Pinakawalan na ng Abyss Monster at dumirecho ang isang malaki at matayog na pulang aura na tinamaan lang si Lin Moyo na hindi inapektuhan si Ning Yi na andoon lang at hinaharangan ang malakas na bugso ng hangin muka sa atake ng iyon. Matapos ang atake ng iyon ay lumitaw lang si Lin Moyo mula sa usok na likha ng direktang atake ng iyon. Mukhang hindi man lang natin ang si Lin Moyo sa atake dahil sa skeleton armor niya na pinoprotektahan silang dalawa ni Ning Nagsimulang may rita nag Abyss Demon dahil hindi makalusot ang mga pag-atake na ito kay Lin Moyu. Nagpakawala pa ng maraming mga pag-atake ang Abyss Demon pero ang lahat ng ito ay tinangke lang ng Skeleton Armor ni Lin Moyu. Ang mga atake ng Abyss Demon ay nagpapakawala ng malakas na puwersa at ng isang matingkad na pulang aura na pinapantayan lang Skeleton Armor. Nang makaramdam ng isang pagkakataon si Lin Moyo at napatigil sa pagpapakawala ng mga atake ang Abyss Demon, itinutok ni Lin Moyo ang kamay na ito sa Abyss Demon at ginamitan ito ng skill niya na Soul Blaze ng harap-harapan. Ang malapitang paggamit niya ng Soul Blaze ay naging epektibo kung saan parang lubos na naaapektuhan ang Abyss Demon na napapahawak sa ulo sa sobrang sakit mula sa Soul Blaze. Patuloy na binalot ng asul na apoy ang Abyss Demon habang patuloy na minumura si Lin Moyo at sinasabi na sisiguraduhin niyang papatayin si Lin Moyo pero andoon lang si Lin Moyo na nakatayo at pinapanood ang paghihirap ng Abyss Demon sa harap na ito Napansin ni Lin Moyo na tumalikod ang Abyss Demon habang nakahawak sa ulo na ito at umaalis palayo kay Lin Moyo Napansin naman agad ni Lin Mouyo na parang tatakbuhan pa ata sila ng Abyss Demon na iyon na nagsimula ng lahat ng ito. Nagsimulang gamitin ni Lin Mouyo ang skill niya at kuminang ng pula ang kamay niya para maghanda ng kanyang skill. Matapos ang kaunting oras ng paghahanda ay pinakawalan niya ang kanyang skill na Slow Curse at ang Abyss Demon ay nabalot ng mga pulang kadena na pinipigilan ito na makatakas mula sa mga kamay ni Lin Mouyo. Maliban sa Abyss Demon, mukhang pati ang mga Abyss Hounds ay naapektuhan ng Slow Curse ni Lin Moyu at nabalot din ng mga pulang kadena na hay di sila hinihayaang malayang magsisitakbo. Agad namang napansin ni na Shi Xi Xing An na skilyo ni Lin Moyu. Napansin na rin nila na sa wakas ay lubhang bumagal ang paggalaw ng mga Abyss Hounds ay nandoon na lang para mapatay ng mga kasamahan Lin Moyu. Hindi sila makapaniwala na ang skill na yun ni Lin Moyu ay may isang napakalawak na range at naapektuhan ang isang malaking lugar. Ang Abyss Demon ay walang magawa sa mga kadena ng Slow Curse ni Lin Moyu. Nang mumurahin na sana ng Abyss Demon si na Lin Moyu, biglang may isa pang pulang kadena ang lumitaw at tinakpan ang bibig ng Abyss Demon. Nang makita naman ang Nangyarge, nagsimulang magtakip ng bibig si Ning Yi para pagtawanan ang Abyss Demon na napatahimik at hindi na natuloy ang pang-iinsulto kay Lin Moyu. Pinatawag naman na ni Lin Moyu ang kanyang mga skeleton. Napakarating itim na mga tuldok ang lumitaw na unti-unting nabuo bilang nga skeleton ni Lin Moyu. Sinimulang taluni ng mga skeleton warriors ni Lin Moyu ang Abyss Demon at tumalun sa ere na handa Bavbegan ang Abyss Demon. Patuloy na minumura ng Abyss Demon si na Lin Moyu habang hinihintay ang paparating na mga skeleton warriors na handang-handa na paghahanpasin siya ng nga espada. Nang makita ang mga skeleton ni Lin Moyu na binabaliktad ang patutunguhan ng laban, napahinga ng maluwag si na Shi Xing An at kasama na ito. Nakilala agad nila na nagpatawag ng mga skeleton si Lin Moyu para kalabanin ang mga Abyss Hounds. Pagod na pagod na sila sa paglaban sa napakaraming abyss hounds pero ngayon ay napabuntong hininga na lang talaga sila dahil mukhang hindi sila ang mauubod ngayon. Habang abala na inaasikaso ang abyss demon, gumamit din si Lin Mouyu ng kanyang corpse explosion para magpasabog ng mga bangkay at padaliin ang trabaho at isahan na lang na atake. Sa labanan ay sumabog ang mga bangkay ng mga abyss hounds na nagdulot ng mas marami pang mga kamatayan. Matapos tumulong sa paglilinis ng mga abyss hounds, nalipat ang atensyon ni Lin Moyu sa nanghihinang abyss demon na malapit ng makahilata sa lupa. Nalaman natin na ito ay isang level 36 na abyss dog demon na may 8000 strength, 8000 agility, 3000 spirit, 8000 physique. Meron din ito ang mga skills na flight at heavy attack. Patuloy na lumapit si Lin Mouyu kasama ng kanyang mga skeleton warrior sa kinaroroonan ng abyss demon na nanghihina na mula sa pambubugbog nila. Mina maliit pa ni Lin Mouyu na iyon lang pala ang ibubuga ng isang abyss nunster. Pinabayaan na lang ni Lin Mouyu ang abyss demon at ipinaubaya ito sa kanyang mga skeleton warriors na pasimpleng tinapos ang abyss demon sa pamamagitan ng pagsaksak na ito ng maraming mga espada. Ang pagpatay sa level 36 na Abyss Monster na iyon ay nagbigay ng 3 milyon at 6 na raang libong experience at 50 military merit. Nagbigay din ang pagpatay ng Abyss Demon ng Abyss Monster Blood Essence. Ang Abyss Monster Blood Essence ay nagtataglay ng enerhiya ng Abyss kung saan kayang gamitin ito ng mga alchemist at panday para magpalakas ng nga Equioman. Mula rin dito ay mukhang nakaabot ang military merit ni Lin Moyu sa susunod na rank at ngayon ay nasa limang star private na siya na nagbigay ng 1,000 points at limang contribution points. Si Ningyi din ay nanakatitig sa badge na ito at nagkomento na hindi niya inakala na makakakuha rin siya ng ganoon karaming merit mula rito. Nag level up na rin ang thonitos Sickle ni Lin Moyu at ngayon ay nasa level 7 na. Pinapataas din ng Thonitos Sickle ang spirit ng gumagamit ng 2,100 points. Pangiti ng tinanong muli ni Lin Mo Yu si Ning Yi kung nakumpleto na ba niya ang pinapagawa sa kanya. Ngumiti naman pabalik si Ning Yi at sinabing ito ay lahat dahil sa kanya na nagawa niyang kumpletuhin yon ng ganoon kabiles. Mula sa malayo ay nandoon lang ang nanghihinang si Zhou Sheng mula sa atake ng Abyss Demon. Wala na lang siyang ginawa kung hindi pagmasdan ng iba na pinapaligiran si Lin Moyu. Naiingit siya dahil ang tao raw dapat na kumikinang ng malakas at nilalasap ang atensyon ay siyang lang dapat. Nagagalit siya habang punong-puno ng dugo ang muka. Nakakahiya daw para sa kanya na bilang isang level 30 holy knight, iniligtas siya ng isang baguhan na nasa level 23 lang. Hinding-hindi na niya matanggap na napahiya siya ng ganoon kalala, habang patuloy na nakafokus sa pagmamasid kinalin MoYu at Ning Yi, ipinangako ng siraulong ito na sa hinaharap ay sisiguraduhin niyang luluhod si Lin Mouyu sa kanyang harap at magderazel sa kanya para sa pagpapatawad, iniisip pa rin niya na sa hinaharap ay mapapasa kanya din daw si Ning Yi at ipapakita kung sino talaga ang tunay na pinakamalakas at pinakaangkop na maging kasama ni Ning Yi. Matapos na mapatay ni Lin Mouyu ang Abyss Demon, Nagsimula niyang tingnan ang kanyang mga kakampi kung ano man ang nangyari sa kanila. Lumapit siya kay Shi Xi Xing An na may bahid ng dugo at kaunting mga gasgas ang kanyang armor at shield. Tinanong siya ni Lin Mouyu kung maayos lang ba ang lahat sa parteng ito. Ngumiti lang naman si Shi Xi Xing'an An kay Lin Mouyu at sinabing huwag na siyang mag-alala dahil salamat daw sa sentry post shield na ibinigay ni Lin Mouyu. Nakumpleto niya ang Sentry Post set at nakakuha ng mataas na set bonus mula sa mga item na yon. Nagulo ang usapan nilang ito nang biglang may narinig silang tunog ng mga taong tumatakbo papunta sa kanilang direksyon. Nang napansin ito ni Shi Xi Xing An ay naalala niya kung sino ang mga yon. Kinilala niya ang mga sumusugod na mga taong yon bilang mga gwardya na kabilang sa mga nagbabantay sa Eternal Great Wall. Hula ni Shi na nagmamadali sigurong pumunta ABG mga gwardya papunta dito matapos nilang matanggap ang isang distress signal mula doon. Ang mga Eternal Great Wall Guards ay may mga puting armor at may sari-sariling mga armas kung saan ang iba ay nakahawak ng malalaking espada o kaya naman ng mga panangga. Pagkarating sa labanan ay tumigil sila sa pagtakbo at nagsimula nilang lockerin at libutin ang paligid na ito. Napansin ng mga gwardya na mayroong humigit kumulang isandaang mga bangkay doon na nakakalat lang. Patuloy nilang nilakad ang pinangyarihan ng labanan hanggang may nakita silang nga tao na ang isa ay tinutulungan ang isa pang lalaki na maglakad dahil iika-ika na ito at mukhang naubusa ng lakas at may pinsalang natamo. Tinanong ng mga gwardya ang mga lalaki kung saan isa sa kanila ay si Joe Lesheng na sino ba ang nagpadala ng distress signal kamakailan lang na iyon na natanggap nila. Sumagot si Zhou Lesheng at sinabing siya yun, tinanong ng gwardya si Zhou Lesheng kung ano ang nangyari doon. Sumagot siya at sinabing inatake daw sila ng mga demon hounds at may mga kasunod na mga nangyari. Pagkatapos ng ilang sandali, naikwento na ni Zhou Lesheng sa mga gwardya na ang lahat ng nangyari. Nag-oobserba ang gwardya at tinitingnan ang direksyon kung nasaan sina Lin Mouyu, Shi Xi Sheng'an at Ning Yi. Ayon daw sa Holy Knight na si Zhou ang lalaking iyon daw ang nagawang pumatay ng napakaraming mga abyss hounds. Tiniting na ng gwardya ang mga bangkay ng mga abyss hounds at nakumpirma niya na talagang tunay na mga abyss hounds iyon. Nagtataka na tuloy ang gwardya kung papaano nagawang maabot ng Isab Level 23 lang na professional ang ganito. Lumapit ang kapitang ng nga gwardya kay Lin Moyu at nagsimula niya siyang tingnan nang makita niya ang badge ni Lin Moyu. Siya ngayon ay isa ng 5 star na private, nang makita ito ay hindi na nang hinayang ang gwardya tungkol sa ginawa ni Lin Moyu. Alam niya na ang badge ng Izeb Sundalo ay hindi nagsisinungaling kaya naman ibig sabihin lang ng badge na yon na siyang ang nakapatay ng napakaraming abyss hounds na sumugod kanina lang. Pinuri ng gwardya si Lin Moyu nang malaman ito na napakaganda raw ng ginawa niya. Napapaisip ito na ang kaharap niya ngayon ay isang level 23 na 5-star private. Marami daw sa mga professional na meron at hindi man lang nagagawang makaabot sa pagiging 3-star private pagtungtong ng level 30. Alam ng gwardya na ang lalaking nasa harap niya ay isang napakagaling na baguhan na mga napakagandang kinabukasan. Matapos marinig ang papuri mula sa gwardya, Tumayo lang ng tuwid si Lin Moyo at sinabi sa kanya na ang pagpatay sa mga abyss monsters ay ang kanilang responsibilidad at tungkulin. Natuwa ang gwardya sa pagiging isang napakabuting sundalo ni Lin Moyo at pinupuri na isang magandang nangyari yon. Mula sa malayo, may mga taong paparating din sa direksyon ni na Lin Moyo. Ang mga taong ito ay nakasakay sa mga kabayo ngunit isa sa kanila ay isang babaeng may kumikinang na maliwanag na aura na namumukod tangi sa grupong yon. Nakita na natin na ang babaeng iyon na napakaganda ay nakasakay sa isang kabayong may napakaliwanag na puting aura. Kinilala siya ni Shi Xi Xing An bilang si Prinsesa Yun mula sa Mo Family na nagmula sa Xiajing City. Sinabi rin na si Yun daw ay isang legendary class na professional bilang isang divine summoner. Nang makarating na rin ang grupo ni Muyun doon, nagtanong siya kung ano ang nangyari dahil nakita rin daw niya ang distress signal na ipinadala mula sa lugar na yon. Sinagot siya ng gwardya at sinabing wala na daw dahil tapos na pala ang lahat na naroroon. Sinabi naman ni Muyun na kung ganoon, hindi na sila mananatili doon at mas magandang umalis na lang ngayon. Ang mga lalaki doon ay nabighani ng kagandahan ni Muyun at lahat ay namumula pagkatingin pa lang sa kanya. Sa kabila ng mga kalalakihang nakatingin sa kanya ng may sobrang giliw, isa lang ang nakakuha ng pansin niya. Lumingon si Muyun sa likod niya at tinitigan ng mabuti si Lin Mouyu na andoon lang at wala talagang pake kay Muyun. Nababalot si Lin Mouyu ng berde at napakadilim na aura na agad na napansin ni Muyun. Sinabi niya na taglay daw ng taong iyon ang aura na pinakaayaw niya. Ang mukha ni Moyun Mu ay napupuno ng pandidiri patungo kay Lin Moyu dahil sa pagkamuhi ng aura at pakiramdam na ipinapalabas niya. Napansin ni na Xi Shi an, Ning Yi at Lin Moyu ang badge ni Moyun na isang 4-star lieutenant. Sinabi ni Shi Xi an na mukhang may hinahanap si Moyun na kung ano. Karaniwan daw nasa kailaliman at karurukan siya ng Yuan battlefield kaya naman hindi daw inaasahan ni Shi Xi an na makita siya ngayon dito. Alam naman daw ni Ning Yi kung ano ginagawa doon ni Yun at sinabing naghahanap daw siya ng mga Nirvana Crystal. Nagulat si Xi Xing An sa narinig at sinabing kaya naman pala siya andito dahil naghahanap talaga siya ng mga Nirvana Crystal. Ang mga Nirvana Crystal daw kasi ay mga sobrang rare na materials na kayang pataasin ang tsansa ng magkaroon ng class evolution ang gagamit na ito. Ipinaliwanag pa ni She Sheang An na kapag daw naabot na ng mga professional ang kanilang pangalawang job change, magiging mas malinaw na sa kanila ang kanilang direksyon sa kanilang job class at magkakaroon din sila ng kaunting pag-asa na makaabot at makakuha ng class evolution at tataas ang rango ng kanilang mga job class o profession. Halima bawa raw ang rare profession ni Xi Xing'an na paladin na mayroong posibilidad na mag-evolve at maging isang legendary profession at maging isa holy knight mula sa pagiging paladin. Napakaganda man ang balitang ito, ang posibilidad ng isang class evolution ay sobrang baba na malapit na sa pagiging imposibleng maabot na ito pero sa tulong ng mga crystals, sobrang tataas ang posibilidad na mangyari ang isang class evolution. Sa kailaliman ng Yuan Battlefield, meron daw isang halimaw na tinatawag na Battlefield Wraith na nasa level 40. Ang halimaw na ito ay may napakababang hansa na magbigay ng mga Nirvana Crystals. Ang mga Battlefield Wraith ay mga maltong na may mas maitim na itsura. Sila rin ay mas malakas at agresibo kumpara sa mga Battlefield Ghost na mas asulang itsura. Maliban sa mga Battlefield Wraith, sinabi rin ni Ning Yi na meron din daw siyang alam tungkol sa isang Battlefield Ghost King na siguradong makapagbibigay ng mga Nirvana Crystals. Nang marinig ito ni Shi Xi Xing An, nang hinayang siya at sinabing ang Battlefield King ay hindi gaanong nagpapakita at isa rin daw ito ang world class na boss kaya naman napakahirap din na ito ang talunin. Alam ni Shi Xi Xing An sa kanyang sarili na kailangan din niyang maghanap ng mga Nirvana Crystals bago makaabot ng level 40 at sumailalim na lang sa second job change muna. Sumang ayon dito si Ning Yi na talaga namang napakahirap na talunin ang Battlefield Ghost King na yon. Habang nag-uusap ang dalawa, nandoon lang si Lin Moyu sa gitna nila na nakikinig dahil mukhang wala siyang kaalam-alam sa mga pinagsasasabi nila bago pa nila ito ipaliwanag. Matapos marinig ang usapan nila ni Xi Xing An at Ning Yi, napapaisip na rin si Lin Mouyu. Nagtataka si Lin Mouyu kung bakit pa ba gusto ni Mouyu na magpa-evolve ng kanyang job class kung nasa legendary profession pa lang naman siya. Meron naman ang level 40 para sa pangalawang job change at level 70 para sa pangatlong job change kaya meron talagang oportunidad para sa pag-evolve. Kung ganoon, napagtanto ni Lin Moyo na baka may mga mas mataas pang level na lumalampas pa sa mga rango ng mga legendary professions. Pagkatapos mag-isip tungkol dito, sinabihan ni Ningyi si Lin Moyo na isa rin siyang may rare na profession bilang isang shadow assassin kaya naman kakailanganin din ata niya na maghanap ng mga nirvana crystals kapag dumating na ang tamang panahon. Napangiti na ito si Lin Moyu at pumayag na pupunta sila na mag-farm ng mga Nirvana Crystals ng magkasama kapag oras na nila para magpa-evolve ng kanika nilang mga job class. Lipat naman tayo sa kailalima ng abyss kung saan ang kinaroroonan ng boss ng abyss dog demon. Isang pares lang ng mga mata ang nandoon na tila balumulutang sa ere. Nagpapalabas na naman ito ng isang pulang aura at pinalilibutan ng mga tipak ng bato na umiikot na paligid ng mga matang lumulutang. Ang mga matang ito ay ang kumakatawan sa Flame Demon King. Nagagalit ito dahil meron na namang pumatay at umubos sa mga abyss hounds. Ang nakapagtataka pa ay agad-agad na napatay ang lahat ng mga abyss hounds at pati na ang abyss dog demon na ipinadala niya ay napatay din. Nagpatuloy na mas mamula ang mga mata at magpalabas ng mas malakas na pulang aura. Kumalma ng kaunti ang Flame Demon King at patuloy na minumura ang mga tao na patuloy na inuubos ang mga alagad na ito ang mga Abyss Hounds. Napansin din ng Flame Demon King na medyo kakaiba ang mga nangyayari kamakailan kaya naman kung ganoon, uulit na naman na ito ang pagpapadala ng mga Abyss Hounds sa kampo ng mga tao. Napansin ng ilang mga profesional sa abis ang kaunting pagkakagulo sa ayos ng abis. Napapatanong sila kung ang nakita nilang yon kamakailan ay ang Demon King. Nagtataka ito kung bakit ito nagagalit na parang bata at ano ang nangyari para maging ganito kagalit ang Flame Demon King. Ang isa sa kanila ay nagawa na ma-report ang nangyari doon kaya naman hindi na nila kailangang alalahanin yun dahil meron sa mga mas mataas ang rank ang bahala na ang kung ano ang gagawin nila sa Flame Demon King. Sa hardina naman ni Meng An Wen, andoon sina ni Bai Shen na nag-uusap. Kinabahang umupo si Bai Shen sa harap ni Meng An at tinanong kung paano ang mga nangyari. Inutusan ni Meng Anwen si Bai Shen na magbuhos ng tsaa para sa sarili at pekalmeyan ang sarili. Medyo nainis na ito si Bai Shen at sinabihan si Meng Anwen na sabihin sa kanya kung ano ang mga nangyari. Nagsimulang sabihin sa kanya ni Meng Anwen ang mga nangyari at nagsimula na kinausap daw niya ang tower at nakatanggap siya ng MG balita tungkol kay Lin Moyu. Wala namang nangyari kay Lin Moyu at okay lang daw siya. Nakapatay na din daw siya ng napakaraming mga abyss hounds kaya naman siya ngayon ay isa ng 5-star na private. Nang marinig ang rank ni Lin Moyu, niya napatigil si Bai Shen sa pagbuhos ng tsaa at nagulat sa narinig. Sinabi niya na dalawang araw pa lang daw ang nakakaraan di ba at nakaabot na agad siya ng ganoon kabilis sa pagiging five star private. Ikinwento rin ni Meng Anwan ang tungkol sa Flame Demon King na nagbabantay sa pasukan ng abyss na nagpadala ng napakaraming mga abyss hounds para guluhin ang Yuan Battlefield. Maliban sa pagpatay sa napakaraming abyss hounds, nakwento rin ni Meng Anwen na nakapatay si Lin Mouyu ng Isab Abyssal Dog Demon. Mas ikinabigla at ikinamangha pa ito ni Bai Shen dahil nagawang niyang mapaslang ang Abyss Dog Demon na yon. Sinabi ni Meng Anwen na batay sa mga nangyayari sa kasalukuyan, ang magaganap daw na tournament ay inaasahan niya na magiging mas panabik. Dahil meron na si Lin Moyo na malaki ang pag-asa na sumali sa tournament, alam ni Nabai Shen at Meng Anwen na magiging kapanapanabik ang tournament na gaganapin. Habang pinapanood si na Lin Moyo gamit ang isang uri ng broadcasting spell, Nakita ni Meng Anwen na magkasama si na Ning Yi at Lin Moyu. Nabigla ito ng kaunti na magkasama sila si Meng Anwen Wen na di inaasahang magkasama silang dalawa ni Lin Moyu. Tinanong ni Bai Shen si Meng Anwen kung ano na naman daw ang nakita niya at ibahagi ito kay Bai Shen. Nakita raw ni Meng Anwen ang natagal ng kalaban at katunggali ni matandang Ning. Nagiging mas interesado dito si Meng An at alam na mukhang magagalit dito si Matandang Ning kapag nalaman niya ang tungkol kinalin Mo Yu at Ning Yi. Di rin daw inaasahan ni Bai Shen na haantong ang lahat sa ganoon. Ngayon ay mukhang gustong gusto na nilang malaman kung ano ang mangyayari dahil makikita na naman nila kung paano magalit si Matandang Ning kasama ang kanyang nanginginig na balbas at ang kanyang mukha ng kawalan ng magagawa sa nangyayari. Sa Yuan Battlefield, mukhang pumunta na naman si Nalin Moyu at Ning Yi sa Dragon Frontline Post. Makikita natin na napatay na nila ang Watchtower Guardian na boss ng dungeon. Mula sa pagpatay na ito ay nakakuha sila ng isang gold grade na armas ang Hell Sentry Long Sword, isang gold grade na armor ang Hell Sentry Leather Armor at isang gold grade Access Ori na Hell Sentry Ring. Maliban pa dito ay nakakuha rin sila ng dalawang Dragon Core. Matapos makuha ang ngagantimpala mula sa pagpatay sa Sentry Post Guardian, lumiwanag na naman si Lin Moyu na palatandaan na muli na naman siyang nag-level up. Napansin agad ito ni Ning Yi na mukhang ikinagulat na nag-level up naman si Lin Moyu. Pinuri niya ang pagiging napakabilis na pagal level up ni Lin Moyu. Mula unang job change noon hanggang ngayon, WLAA pang isang buwan kaya naman nakakamangha talaga na nasa level 24 na agad si Lin Moyu. Naiisip din ni Ning Yi na pagkatapos niyang makipasali kay Lin Moyu bilang party member, malapit na siyang makakuha ng isang kumpletong set ng sentry post equipments. Nakangit pa rin pinagmamasda ni Ning Yi si Lin Moyu habang Nigel level up ito. Pagkatapos ang kanyang pag level up, nagseryoso na naman si Lin Moyu at gumamit ng kanyang spell na skeleton para sa kanilang dalawa ni Ning Yi kaya nabalot silang dalawa ng lumutang na asul na kalansay na binabantayan sila ng mabuti. Napatanong na ito si Ning Yi dahil bakit nagiging maingat na ni Lin Moyu. Takot na naman daw ba siyang maatake paglabas nila ng Dungeon Gate? Sumagot si Lin Moyo at sinabing nangyari na iyon ng dalawang beses ng magkakasunod kaya mas mabuti para sa kanila na maging mas maingat na lang. Sinabihan ni Ning Yi si Lin Moyo na sino daw ba ABG nakakaengkwentro ng mga surpresang pag-atake sa bauta pagkakataon. Kahit na ganoon, wala naman daw pagkakamali ang pagiging maingat lalo na ngayon. Sinabi ni Lin Moyo kay Ning Yi na kung magfa-farm pa sila ng ilan pang beses at gamit ang kaunting swerte. Makukuha na siguro nila ang kumpletong sentry set para kay Ning Nagsimula na silang ma-teleport at kuminang nasinyales ng pagsisimula ng teleportation. Paglabas ng dungeon, sinabihan ni Ning Yi na di ba wala naman daw nangyari sa kanila sa ngayon. Mula sa malayo ay may mga taong nagsisigaw na meron daw shaky gummy na andoon. Mula sa malayo ay makikita ang isang napakalaking halimaw na minotor na binabalutan ng parehong aura ng summoner na nakita natin noon. Hinihila ng halimaw ang isang carton na gawa sa kahoy at may mga tusok-tusok at ilang mga pailo. Sa loob ng carton ay nandoon ang Shinigami na nakalaban noon ni nalin Moyu sa Mermaid Tears Dungeon at mga kasama na ito na galing sa Country Y. Sila ay may ang labin isang mga tao na sa loob ng carton. Mukhang susubukin ata ng grupo na mag-clear sa hell difficulty. Mukhang nakikilala rin ng mga tao doon ang isa sa mga kasali doon bilang ang Shikigami Summoner mula sa Country Y kung ganoon sigurado na atang sa hell difficulty ang pakay ng mga taong ito. Nagkumento ang isa na may narinig siya na pagkatapos daw na maklear ang hell difficulty ng Dragon Frontline Post, maaari raw makakuha ng mga makapangyarihang mga titulo. Narinig ito ni Ningyi at nagtatanong kung totoo ba talaga na merong ganoong title. Napapaisip si Ningyi na kung meron man talagang title, nakuha na siguro yun ni Lin Moyu na nagawa ito ang masolo clear. Sumagot si Lin Moyu na meron daw at tinatawag ito ang Dragon War King na nagpapataas ng attributes ng may-ari ng limandaan at binabawasan ang gastos para gumamit ng mga skill ng kalahati o limampung habang papalapit sa dungeon gate ay napansin ng Shikigami Summoner si Nalin Moyu at Ning Yi at nagkumentong mukhang familiar daw ang dalawang yon. Naalala naman na ng Shikigami Summoner kung sino si Lin Moyu. Naalala siguro niya kung sino ang nakakuha ng lahat ng mermaid tier pinauwi ang lahat ng mga kabilang sa country na tumatakbo para sa kanilang buhay matapos nilang saktang ang mga mag-aaral mula sa Shengxia Empire. Sinabi rin ng Shikigami Summoner na napakaliit daw ng mundo at muli silang nagkita muli. Naalerto ng kaunti si Lin Moyo nang muling makita ang Shikigami Summoner na ito ng Country Y. Nagharap-harapan ang dalawa at mukhang may tensyon sa pagitan ng dalawang rising star ng kanikanilang nga bansa. Nagsimulang magpakilala ang dalawa bilang si Lin Moyu na isang level 24mm necromancer mula sa Shengxia Empire at Gako na isang level 30 Anyoji mula sa Country Y. Matapos magpakilala si Nalin Moyu mula sa Shengxia Empire at Gako na isang Shikigami Summoner mula sa Country Y, ang mga mahihinang nilalang na kasama ng Shikigami ay nagsimulang mag-usap-usap sa kanilang grupo. Nang marinig nila ang impormasyon na sinabi sa kanila ni Lin Moyu at nang malaman pa nila na nasa level 24 pa lang siya, tinawanan ng mga taga-country Y si Lin Moyu sa pagiging napakahina at hindi may kukumpara sa kanila. Sa likod ni Lin Mouyu ay hinuhusgahan siya ng mga ito dahil daw sa pagpunta niya sa Yuan Battlefield na ganoon lang ang level. Sa pagpasok niya ng ganoon kaina, hindi ba parang gusto lang daw ni Lin Mouyu na mamatay sa Yuan Battlefield? Habang patuloy na pinagtatawa na ng mga kasama na ito ang level ni Lin Mouyu, hindi makapaniwala dito ang Shikigami Summoner ng Country Y na si Gakko. Bakas sa mukha na ito ang gulat dahil ilang araw pa lang daw mula ng huli nilang sago pa noon para sa Mermaid Tears, nakaabot na siya sa level 24 mula sa level 17 na nakita niya noon sa dungeon. Nakakatakot ang tunay na imahe na naisip ni Gako kay Lin moyu bilang isang overpowered na professional dahil hindi talaga kapanipaniwala sa kanya ang bilis ng kanyang pagal level up na hindi pa niya nakikita noon. Nararamdaman din ni Gako na pati ang kanyang mga skeleton ay naging mas malakas pa sa dati. Alam ni Gako na kung hindi nila papatayin at tatanggalin si Lin yung ngayon pa lang na mababa ang level niya, magiging impossible na para sa kanila na patayin siya sa hinaharap dahil alam na nating magiging mas overpowered pa siya. Nakatutok lang ang mga mata ni Gako kay Lin Moyu at pinag-iisipan na ata kung papaano niya ililigpit si Lin Moyu at paano niya puputulan siya bago paman siya lumakas ngunit ang pag-iisip niyang ito ay nagulo lang ng nag-aalalang binalaan siya ng isa sa mga kasama niya na huwag maging gumawa ng kahit anong kapabayaan dahil baka mapahamak silang lahat at nandito pa rin sila sa teritoryo ng Shenk siya ngayon. Napatigil si Gako na tumitig at lumingon-lingon sa paligid na ito para siguraduhin na walang iba sa mga taga Shengxia Empire ang nagbabantay sa kanyang ngagalaw. Sinagot niya ang kasama niya na alam niya na hindi siya dapat maging pabaya at basta-basta ata kahin si Lin Moyu. Habang kaharap si Lin Mouyu na tinitingnan lang si Gago na pagalit at mukhang naririndi ng kaunti kay Lin Moyu. Sinabihan ni Gako si Lin Moyu na magkita na lang muli sa kompetisyon. Pinagsabihan din niya si Lin Moyo na umaasa si Gako na hindi niya siya didismayahin sa ipapakita niya sa kanya kapat dumating na ang oras na magkita muli sila sa kompetisyon. Tinalikuran na ni Gako at ng mga profesional mula sa country Y at nagmarch siya patungo sa gate. Habang naglalakad ay patuloy na binabantayan ng ilan si Lin Moyo at inaabangan ang muli nilang pagtutuos. Ang pag-alis ng mga taga country Y ay pinanood lang ni na Lin Moyo at Ning Yi. Nang makita ang ipinamalas ng mga mula sa Country ay napakumento si Ning Yi at sinabing tumatakbo lang si Nagako dahil napakaraming tao ang meron sa paligid nila ngayon. Mukhang hindi naman natitinag si Lin Moyu dito at sinabing hindi naman yun ganoon kaimportante kahit na mag-isa lang daw niya, hindi siya matatakot sa kanila. Ngunit pero para sa nabanggit nilang kompetisyon, parang may alanganin pa rin siya para rito. Para sa mundo nilang mga profesional, merong isang pandaigdigang paligsahan na ginaganap sa bawat limang taon. Ang lahat ng mga job class na kabilang sa battle, support, o tank types ay may sari-sariling mga kompetisyon at syempre sa tatlong ito, ang pinakakapanapanabik ay ang paligsahan para lahat ng mga battle type na mga profesional. Ang kompetisyong ito gaganapin ngayon sa Shengxia Empire sa hinaharap. Paniguradong ang paligsahan ay magiging napaka-engrande at kapanapanabik at ang di mabibilang na dami ng mga profesional mula sa iba't ibang dako ng mundo ay pupunta sa Shenxia para makilahok sa nasabing kompetisyon. Matapos ang paliwanag, mukhang kampante si Ning Ye para kay Lin Moyu. Ayon sa opinyon ni Ning Ye, hindi makakatakas mula rito si Lin Moyu kaya naman inalok niya si Lin Moyu na pumunta roon at magpalista para sumali sa kompetisyon. Mukhang pinag-iisipan pa ni Lin Mouyu ang gagawin para sa paparating na paligsahan. Dinagdagan pa ni Ning ang sinabi at kakailanganin daw nila ng limang katao para sa teamfight competition kaya mas mainam na maghanap ng tatlo pa para sa dito pagdating ng tamang panahon. Para naman sa solo, hinihimok ng gusto ni Ning Yi si Lin Mouyu na sumali doon dahil ang mga gantimpala para sa manen along unang pwesto ay napakaganda. Nang marinig ang tungkol sa solo competition, Nakuha na ito ang atensyon ni Lin Moyu dahil meron pa pala na ito maliban sa teamfight competition, at nagtataka na lang siya kung ano ang magiging premyo para doon. Sa kalagitnaan ng pag-uusap nila tungkol sa kompetisyon, biglang kuminang ang badge ni na Lin Moyu at Ning Yi. Nagulat sila sa nangyari ngunit hindi lang pala sila ang nakatanggap ng mensahe gamit ang kanilang badge. Pati na rin lahat ng mga kabilang sa Shengsha Empire ay nakatanggao na ito. Ito pala ay isang military order. Hindi pa rin alam ng mga taga-Shenxia kung ano ang nangyayari. Huwag nilang sabihin na may inilunsad na naman na pag-atake ang mga abyss monsters patungo sa Shenxia Empire. Kasunod ng alerto sa kanilang mga badge, isang anunsyo ang natanggap ng mga profesional ng Shenxia Empire. Inuutusan sila na bumalik sa fortress at magtipon-tipon sa iisang lugar. Inulit muli ang anunsyo at ang mga propesyonal ng Shengxia Empire ay nagsimulang magteleport teleport pabalik sa fortress. Ang mga taga-countryway naman na napanood ang buong pangyayari ay nakikita na ang lahat ng mga taga-Shengxia Empire na nagte-teleport paalis doon. Sila ay nabigla sa military order mula sa Shengxia Empire. Ang tanawin ng lahat ng mga propesyonal nila ay nagpabatid sa mga mula sa country ng matinding pagkakabuklod-baklod ng mga taga-Shengxia. Para sa kanila, ito ay nakakatakot at alam nila na hinding-hindi mangyayari ang ganoon na malawakang summoning para protektahan ang sarili nilang bansa. Pagkaraan ng ilang saglit, nakateleport na ang mga profesional ng Shenxia pabalik sa fortress. Isang malaking lugar sa harap ng napakalaking tarangkahan ng fortress ang nabalot ng matingkad na ilaw mula sa sabayang pag-teleport ng napakaraming mga tao. Matapos makabalik, nagkita sina Shi Xing An at Lin Moyu binati ni Shi An sina Ning Yi at Lin Moyu. Agad namang tinanong ni Lin Moyu ang kanyang senior kung alam ba niya kung ano ang nangyayari dito at pinatawag silang lahat. Nagsigawan ang mga tao at tinitingnan ang malaking lumulutang na mata na tinatawag nilang Demon Watcher. Nagpapalabas ang Demon Watcher ng ilaw mula sa mata na ito na nakatutok sa kung saan. Mukhang ang direksyon na tinitingnan ng Demon Watcher ay ang kinaroroonan ng abis at kung saan umaatake ang mga halimaw. Ibig sabihin lang ng ganoon ay isang napakalaking numero ng mga halimaw ang paparating at patungo na sa kung saan sila. Kung hindi ganoon kadelikado ang sitwasyon, hindi naman sila ipapatawag noon at kan lahat sa fortress. Nang nakita na ang Demon Watcher, tinanong ni Shi Xi Sheng'an si Lin Moyu kung nasorpresa ba siya ng presensya ng Demon Tower. Nasorpresa din daw na ito si Shi Xi Sheng'an nang una siya mapatawag na ito. Ang Demon Watcher ay talaga namang napakapangyarihan at mas malakas pa siguro sa inaakala nila. Sinasabi rin na ang bawat isa sa mga malakihang mga labanan ay inuutusan mula sa Demon Watcher. Sinabi ni Shi Xing An na kahit na marami sa mga malalakas na mga individual ng Shengxia ay kailangang tanggapin ang summoning na ito. Nang marinig ito ay napagtanto ni Lin Mouyo na hindi lang pala isang gamit para sa pag-oobserba ng mga galaw ng mga halimaw ang Demon Watcher. Mukhang medyo na maliit ata ni Lin Mo Yu ang lakas at kung gaano kaimportante ang Demon Watcher na may malaking bahagi sa lahat ng mga malaking labanan na kabilang ang mga taga-Shenxia Empire. Isang utos na naman ang sumunod ng makabalik na sila na para sa mga profesional na nasa ilalim ng level 30 para umakyat at tumaas na sa mga dingding ng Fortress. Nagsimulang magteleport sina Lin Moyu, Ning Yi at iba pang nasa ilalim ng level 30 habang si Shixing An ay nagpaiwan para makipaglaban sa mga paparating na kalaban. May utos pa na sumunod na sinabihan sila na bumuo ng kani-kanilang mga grupo at walang sino man na nasa ibaba ng level 30 ay pinapayagan na lumabas at umalis sa fortress. Matapos ang anunsyo, tiniting na Lin Mo Yu at Ning Yi ang Yuan Battlefield mula sa metateyog na pader ng fortress at nagmamasid kung saan ang mga kalaban. Tumitingin-tingin din si Ning Yi sa paligid at baka may mga kakilala siya. Naisip niya na basta meron si Lin Mo sa paligid, hindi na siguro nila kakailanganin ang tulong ng iba pang kagrupo. Nagsimulang magdiwang ang mga tao nang ang isang lalaking nakaitim na armor at may malaking espada na nakasabit sa baywang na ito ang nagsimulang maglakad sa itaas ng mga pader ng fortress. Nagsisigawan sila at agad nilang nakikilala ang lalaki. Siya ay si Nishong na isang level 60 legend overlord na isang profesional mula sa ni family. Siya ang isa sa mga natatanging legendary class mula sa ni family. Ayon sa mga tao roon, siya na isang overlord ang pinakaimportante para sa isang legion kaya naman nakakampante sila na basta meron siya doon, hindi sila matatalo. Itinaas ni Nishong ang kanyang espada at nagpalabas ito ng napakalakas na liwanag na kagaya ng araw. Kasabay na ito ay nakisabay ang Demon Watcher at nagliwanag kasabay na Inutusan ni Nishong ang lahat na sundin ang kanyang utos at bumuo ng kanilang legion. Matapos ito, idineklara na ni Nishong na nabuo na ang legion at siya ang magiging commander ng hukbo. Ayon sa kanya, ang koleksyon ng mga military achievements at distribusyon ng mga achievements pagkatapos ng labanan ay pantay-pantay na ibabahagi. Idineklara din ni Nishong na ngayon na nabuo na ang legion, lahat sila ngayon ay magkakasama na at ang kanilang mga skill ay hindi na aksidenteng matatamaan ang kanilang mga kapwa na kasali sa legion. Dahil dito, pwedeng-pwede na nilang pakawalan ang lahat ng kanilang skills ayon sa gusto nila. Kung sino man ang magtatangkang tumakas ngayon na nabuo na ang grupo ay mapaparusahan pagkatapos ng labanan. Itinusok ni Nishong ang kanyang espada sa lupa at nagsimulang gamitin ang kanyang skill na nagsimula sa kanyang espada at unti-unting lumawak para sakupin ang buong lugar at lahat ng mga sundalo niya. Nadagdagan ang lahat ng mga naruroon ng 50% na overall blessing sa lahat ng dako. Ang mga tao roon ay agad na nakuha ang buff at nagsimulang kuminang ang lahat. Napapansin nila na nadedagdagan sila ng mga stats, ang isa pa sa kanila ay nararamdaman na ang kanyang strength stats tumaas ng limang beses. Maliban sa karagdagang overall blessing, nagbigay din ang buff mula kay ni Xiong ng elemental resistance na tumaas ng 50%, magic strength ening na nagpapalakas sa mga pinsala mula sa mga spell ng 30% at vampiric attack na pinapayagan ang mga gumagamit ng physical attack na sipsipin ang buhay ng kanilang mga kalaban at gamitin ito para pagalingin ang sarili. Natanggap din ito ni Lin Mouyo ngunit sayang naman dahil mas malakas pa rin ang epekto ng pampalakas muwal sa talent niya kaya naman hindi makukuha ng kanyang mga skeleton ang mga buff na yon mula sa skill ni Nishong. Sana na lang daw kung makuha rin ng mga skeleton ni Lin Mouyu ang mga karagdagang effects pero hihirit ka pa edi magiging sobra-sobra na pagiging overpowered na ito. Habang ninanamnam ni Lin Mouyu ang buff na hindi niya magamit, may napansin si Ning Yi mula sa malayo. Nakuha na ito ang atensyon niya at itinuro ito kay Lin Mouyu. Naglalakad sa kadena ang kabayo na sama ni Moyun habang si Moyun naman ay pinagmamasdan ang sitwasyon sa ibaba. Mula sa malayo ay mayroong isang linya ng napakaraming abyss hounds at meron ding mga abyss dog demon na lumilipad sa itaas nila at idinidikta ang gagawin. Ang pagtakbo nila ay pumupuno ng pulang alikabok sa lugar at kidlat habang papalapit sila. Inalerto ng isa sa mga profesional ang mga kasama na ito na parating na ang nga halimaw. Itinaas na ito ang kanyang staff at gumamit ng morale boost na nagpaliwanag sa kanila ng pula. Ang morale boost na ito ay nagpapabawas ng nararamdamang takot at nagpapataas sa gana ng mga apekto na makipaglaban. Sa loob din ng sampung minuto, ang depensa at lakas ng mga atake ng meron ng buff ay tataas ng 30%. Para sa ang papalapit na alon ng napakaraming abyss hounds, pinaghanda ni Moyo ng kanyang kabayo ng isang atake na isang lilang bola ng enerhiya. Matapos ang paghahanda na ito, Pinakawalan nila ang atake na nagdulot ng napakalaking pagsabog sa kinaroroonan ng mga paparating na mga abyss hounds. Marami sa mga pasugad na aso ang nadamay sa pagsabog at namatay kaagad. Ang mga abyss dog demon naman na pasimuno ng atake ay natigilan sa paglipad nang makita ang malaking pagsabog. Napapangiti na ito ang isa sa mga abyss dog demon at namamangha sa ipinamalas na atake ni Moyon. Agad-agad na lumipad sa direksyon ni Mo Yun ang abyss demon at inihanda ang armas para atakahin siya habang inuutusan ito ang mamatay na lang. Si Mo Yun naman ay hindi natinag at hindi umatras mula sa paparating na pagsugod ng abyss dog demon at sa halip ay pinasipa ang abyss demon sa kabayo na ito na sapat na para tapusin ang abyss dog demon. Sa main event naman ng labanan, ang mga pasugad na Abyss Hounds ay walang nagawa laban sa sunod-sunod na paparating na alon ng napakaraming palaso at mga elemental attacks mula sa itaas ng pader ng fortress. Hindi nila magawang malapitan ang pader sa ngayon dahil walang tigil ang mga atake na patungo sa kanila. Mula sa itaas ng pader ng fortress ay makikita natin ang mga skeleton majors ni Lin Moyu na dahilan ng karamihan sa mga elemental attacks na ipinapaulan sa mga abyss hounds. Ang mga skeleton warriors naman ni Lin Moyu ay nagsimulang tumalon mula sa itaas ng pader dala ang kanilang espada pasugad sa mga abyss hounds. Ang lahat ng mga profesional ng Shenxia na nasa itaas ng pader ay nagtataka kung ano ang mga iyon. San daw ba nang galing ang ganoong car mga skeleton? Agad namang nakilala ng iba na ang mga skeleton na yon ay mula kay Lin Moyu pero hindi ba napakarami naman ata ng mga skeleton warriors na yon? Habang patuloy sa pagsugod ang napakaraming skeleton warriors ni Lin Moyu para salubungin ang mga abyss hounds na papalapit sa fortress, ang mga skeleton mages naman ay nanatili sa itaas ng pader ng fortress at patuloy sa pagpapakawala ng mga elemental attacks. Agad namang napapansin ng mga profesional ang ambag ng mga skeleton ni Lien Moyu at napakalaki ng tulong ng mga skeleton mage ni Lin Moyu para bawasan ang puwersa na napupunta sa kanila. Napapakomento sila na hindi ba napakalakas naman na ng mga skeleton na mga iyon. Kailan pa ba sila nagkaroon ng ganoong kalakas na profesional sa panig nila at ano bang job class ito ang nasisilayan nila ngayon? Pakiramdam ng lahat ay mas mataas pa ang pag-asa nila na manalo. Nang makapagtagpo na ang mga Abyss Hounds at mga Skeleton Warriors ni Lin Moyu, walang laban ang mga Abyss Hounds na tinatanggap lang ang bawat atake ng espada ng mga Skeleton Warriors. Mula sa itaas ay pinagmamasda ng isang Abyss Dog Demon ang nangyayari habang hawak sa mga kamay na ito at sinasakal ang isang knight na dumudugo na mula sa bibig na ito. Naiinis ang Abyss Dog Demon sa mga taong iyon na inuubos ang mga Abyss Hounds. Ihinulog ng Abyss Demon ang Knight habang ang healer nila ay nanghihinayang na hindi niya ito mabigyan ng heal dahil napakalayo niya. Hindi sila mapakali dahil hindi na nila alam ang gagawin dahil kakainin na siya ng mga Abyss Hounds. Si Lin Moyo naman ay nasa itaas lang at pinapanood ang nangyayari kung saan isang level 39 na profesional lang ang namumuno bilang vanguard ng grupo ay nagpapakita na maliban kay Nishong, wala na sigurong kahit isang ibang propesyonal na nasa level 40 pataas. Kung magpapatuloy pa ang ganito, siguradong maraming medad at mamamatay mula laban ang iyon. Siningi din ay nag-aalalang pinagmamasdan habang marami sa kanilang mga kasama ang hindi na nagagawang makalaban sa mga halimaw. Nang makita ang nakakaawang sitwasyon ng kamo ng sangkatauhan, nagdesisyon si Lin Mo Yu na lumapit kay ni Xiong at kinausap siya tungkol sa kung pwede ba siyang umalis ng fortress at makisali sa labanan. Medyo nabigla dito si ni Xiong ngunit matapos makita ang determinado at seryosong mukha ni Lin Mo Yu na tumulong sa mga kasamahan nila sa ibaba na kinakawawa ng mga halimaw ng abis, pumayag din dito si ni Xiong. Nang sa wakas ay pinayagan ni Nishong si Lin Moyu na sumali sa labanan sa ibaba ng mga pader ng fortress at tapusin ang lahat ng natitirang kalaban na patuloy na pinahihirapan ang mga profesional ng Shengxia, bumaba na si Lin Moyu nang di nag-aatubili. Habang pinagmamasdan si Lin Moyu na unti-unting lumalayo mula sa kaligtasan na ibinibigay ng fortress, nag-aalala si Ning para sa kakaharapin ni Lin Moyu. Habang papaalis si Lin Mouyo ay pinaalalahanan siya ni Ning Yi na pagaling mag-ingat doon. Si Lin Moyu naman ay nasa sabik na nasumabak sa labanan. Nakangiti niyang inilabas ang kanyang Thonitos Sickle at alam na natin kung bakit niya ginustong sumali sa aksyon sa labas ng fortress. Nais ni Lin Moyo na huwag sayangin ang pagkakataong iyon kung saan napakaraming mga abyss hounds at abyss dog demons ang nasa harapan na nila ngayon na nakahanda na para patayin ni Lin Moyo at pagkuhanan ng mga military merit at sandamakmak na experience. Naglakad siya patungo sa sentro ng labanan kung saan napansin ni Shi Xi An na patuloy sa pagtangke sa mga atake ng mga abyss hounds ang presensya ni Lin Moyo na papalapit sa kanila. Tahimik lang siyang papalapit sa kanila habang hawak ang napakalaking side niya at naglalabas ng mas puting aura. Tinanong siya ni Shi Xi Xing An kung bakit naroroon si Lin Mo Yu sa ibaba kasama nila kahit na wala pa naman siya sa level 30 kagaya ni na Shi Xi Xing An. Sinagot lang naman siya ni Lin Moyo na andito raw siya para linisan at ubusin ang lahat ng mga kalaban doon habang nagsilabasan ang lahat ng kanyang mga skeleton warriors na atet na sumusugod at mga skeleton mage na naghahanda na ng kanilang mga elemental attacks. Matapos palabasan ang kanyang mga skeleton, agad na nalaman ng mga abyss demon ang pagkakakilanlan ni Lin Moyo bilang ang taong pumatay sa mga abyss hounds na anak nila. Nagagalit ang mga Abyss Demons sa kapal ng mukha ni Lin Moyu na magpakita sa harap nila at tangkahing pumatay muli ng mga kauri nila. Napunta ang lahat ng atensyon ng mga Abyss Dog Demons kay Lin Moyu at nagsimulang lumipad agad patungo sa direksyon ni Lin Moyu habang si Lin Moyu ay naruroon lang na hinihintay ang kanyang libreng military merit at experience. Walang tigil na sumisigaw ang mga abyss dog demons na yun para patayin si Lin Mouyu habang direktang lumilipad para tapusin hangal na pinatay ang kanilang mga anak. Ang pagkadiskubre nila kay Lin Mouyu ay nagtulak sa mga abyss dog demons na may kinakalabang mga tao na tumigil na labanan sila at magtungo papunta kay Lin Mouyu para tapusin siya. Isa na dito ang kinakalaban ni Mouyu na nagtataka kung ano ang nangyayari matapos na bigla ang umalis ang kinakalaban niyang abyss demon. Makikita natin na napakaraming abyss hounds ang mabilis na tumatakbo papunta sa kinaroroonan ni Lin Moyu na hindi pa rin natitinag at hindi umaalis sa kinatatayuan nila ng kanyang mga skeleton na inaabangan ang kanilang libreng pagkain. Nang makalapit na sila sa tamang distansya, ginamitan silang lahat ni Lin Moyu ng slow curse para pabagalin ang kanilang mabilis na pagmatsa papunta sa kanya. Ginamit na rin niya ang kanyang skeleton armor para sa karagdagang proteksyon laban sa mga darating na mga pag-atake. Nang itaas ni Lin Moyu ang kanyang kamay, ay napakaraming mga pulang tanikala ang lumabas at mabilis na binalot ang lahat ng mga kalaban sa harap ni Lin Moyu. Ang mga Abyss Hounds at pati na ang mga Abyss Dog Demons na nakalutang sa ere ay walang takas sa skill na ito ni Lin Moyu at lubos na napabagal. Hindi na nila magawang magalaw pa si Lin Moyu. Nang makita ito, lahat ng mga kasama ni Lin Mouyu na andoon ay nagulat sa ipinamalas ni Lin Mouyu na pagpigil sa ganoon karaming mga kalaban. Pinuri rin siya ni Shi Xing An habang ang iba ay napapatanong na lang kung anong klasing skill yon na nasaksihan lang nila. Hindi sila makapaniwala na merong isang curse type skill na kayang apektuhan ang ganoong kalawak na espasyo at pumihil ng ganoon karaming kalaban. Matapos ang slow curse niya ay pinasundan agad ito ni Lin Mo Yu ng kanyang corpse explosion na ayon sa kanya ay isang skill na magagamit lamang ang buong potensyal na ito sa isang labanan na puno ng napakaraming mga bangkay. Itinaas ni Lin Mo Yu ang kanyang kamay at nagsimula na ang malawakang patayan. Ang mana sa loob ng mga patay na abyss hounds ay nagsimulang sumabog at nang mapansin ito ay nagpapanik na ang mga abyss dog demons para sa kanilang paparating na kamatayan. Mula sa mga bangkay ay napakalaking mga pagsabog ang nalikha at nadamay ang lahat ng pwedeng madamay sa range ng skill na iyon. Nang mapansin ng mga abyss demon ang mga pagsabog ay pinilit nilang kumawala mula roon at mabilis na lumipad papalayo. Napapatanong na lang sila kung sino ba ito ang taong iyon na may nakakatakot na lakas. Nang makita ang mga abyss demons na nagtatangkang tumakas mula sa mga pagsabog, Agad silang binalaan ni Lin Mouyu na saan ba nila iniisip na umalis at tumakas. May isang napakalaking pagsabog na naman ang nangyari at nahuli na nang mapansin ito ng mga abyss demons na walang nagawa kung hindi madamay sa corpse explosion ni Lin Mouyu at sumabog rin. Ang labanan ay napuno ng napakalaking mga sunod-sunod na mga pagsabog na hindi titigil hanggang sa hindi pa nauubos ang lahat ng mga abyss demons at abyss hounds. Mula sa napakaraming pagsabog ng mga napatay ni Lin Moyo ay ang tuloy-tuloy na pagpapakita ng mensahe mula sa system na nagpapaalala na nakapatay si Lin Moyo ng mga level 31 na Abyss Hounds at level 36 na mga Abyss Demons na nagbibigay ng mga merit at experience. Hindi mapigilan ni Moyo na mamangha sa nakikita habang sinusubukang sanggain ang mga paparating na kung ano-anong longlipad mula sa napakalaking pagsabog na dulot ng skill ni Moyo. Napapatanong si mo yun na yun ba talaga ang skill ng iisang taong iyon na may nakakasuklem na aura para sa kanya. Pati ang iba pang nanonood doon ay hindi makapaniwala sa nakikitang mga pagsabog at si Shi Xing An ay napabitaw pa ng espada mula gulat ng nakita. Para sa kanila, ang skill na iyon nakakatakot, napapatanong na lang sila kung naabot na ba niya ang pangalawang job class change kaya ganito na siya kalakas. Pero kahit na nakuha na ni Lin Mouyu ang kanyang pangalawang job class change, hindi ba sumusobra pa rin na nagagawa niyang ubusin ang lahat ng mga kalaban ng mag kang siya? Medyo nawalan na ng gana ang iba at para sa kanila ay mukhang hindi na ata sila kailangan doon ngayon. Napapatanong na lang sila na paano nga ba naging ganito ang kalakas ang necromancer class na parang sumusobra na? Sa lakas ni ipinamalas ni Lin Mouyu. Nagpapasalamat na lang si Shi Xing An na isang mag-aaral ng Xiajing Academy si Lin Moyu. Matapos ang tila walang katapusang pagsabog mula sa corpse explosion ni Lin Moyu, nagsimulang maglibot ang mga skeleton warriors ni Lin Moyu para tapusin ang mga nakaligtas na mga halimaw. Inihanda na rin ni Lin Moyu ang kanyang Thanatos sickle para tumulong sa paglilinis. Inoobserbahan na rin ni mo yun si Lin Moyo matapos na mawala ang mga alikabok na bumabaolt sa labanan. Nalaman na niya kung saan ang gagaling ang nakakasuklem na aura na naramdaman niya mula kay Lin Moyo noong una niya ito ang nakita. Mukhang ang aurang naramdaman niya ay dahil sa mga skeleton na nakatago noon. Bilib na rin ata si Moyun kay Lin Moyu at hindi niya inaakala na magiging ganoon kalakas si Lin Moyu. Matapos ang ilang minuto ng paglilinis at mukhang ang iisang Abyss Hounds na lang na napatay ng Skeleton Warrior ni Lin Moyu ang panghuli sa mga halimaw na nagtangkang sumugod sa kanila. Nang mapatay na ng Skeleton Warrior ang panghuling Abyss Hound, bigla ito ang binalot ng isang di maisip na kadiliman. Nagtataka na ngayon si Lin Moyu kung ano ang nangyari at agad niyang napansin na nawalan siya ng koneksyon sa isa sa kanyang mga Skeleton. Nagtataka na ngayon si Lin Moyo kung ano ang nangyari dahil dapat na tinapos na ng Skeleton Warrior na iyon ang huling halimaw doon. Ang kadilimang iyon ay lumawak hanggang sa makalapit kay Lin Moyo. Merong mga matang lumabas mula sa kadiliman at kinausap na ito si Lin Moyo at sinabi hang hinding hindi niya kakalimutan si Lin Moyo ng Shengxia Empire sa mga ginawa niya ngayon. Ipinangako niya na sisiguraduhin niya na papatayin niya siya. Ang nilalang na iyon na may kapangyarihang bigla ang tanggalin ang koneksyon ni Lin moyu mula sa kanyang skeleton warrior at nagawang magpakita ng ganun-ganun lang sa kinaroroonan ni na Lin Mouyu ay ang tinatawag na Abyss King. Sinubukang labanan ni Lin Mouyu ang aura ng Abyss King na papalapit sa kanya at tumayo doon ng hindi natitinag sa kung anumang mga pagbabanta ng Abyss King. Habang hawak-hawak ang kanyang Thanatos Sickle, sinabihan niya ang Abyss King na mangarap na lang siya na mangyari iyon. Ang aksyon na ito ni Lin Mouyu ay nagpabahala sa ibang mga profesional ng Shengxia na andoon. Napapatanong sila kung ano ang ginagawa ni Lin Moyu dahil ang kadilimang iyon ay isang teleportation formation na ginawa mismo ng Abyss King. Hindi naman siguro iniisip ni Lin Moyu na atakihin ang formation ngayon, di ba? Alam nilang naruroon na wala pa sila sa level na kayang labanan ang Abyss King. Habang pinapanood si Lin Moyo na ang Abyss King, napansin ng isa ang kanyang mga skeleton. Ang mga skeleton warriors ni Lin Moyo ay may mga hilahil ang mga Abyss Hounds at kinakaladkad ito papunta sa kinaroroonan ng teleportation formation ng Abyss King. Nang makalapit na sa angkop na distansya, nagsimulang ibato ng mga skeleton warriors ni Lin Moyo ang mga bangkay ng napakaraming Abyss Hounds. Nang malapit na sa teleportation formation, ginamitan ni Lin Moyo ng corpse explosion ang mga bangkay na lamlipad sa ere. Nagdulot ito ng napakalaking pagsabog ngunit parang wala lang ito para sa formation ng Abyss King. Mukhang mas ginalit lang ng ginawa ni Lin moyu ang Abyss King na sinabihan si Lin Moyo na kung naghahanap ata siya ng gulo at gustong mamatay. Kung ganoon ang gusto niya, edi papatayin na talaga niya siya. Ang pagsabog ay walang manlang epekto sa itimbat pulang espasyo na nasa harap ni Lin Moyu. Mukhang hindi man lang nasaktan kahit kaunti ang Abyss King. Tinalikuran ni Lin Moyu ang Abyss King at akmang aalis. Medyo naiinis pa rin siya dahil mukhang malayo pa ang kanyang kailangang maabot kung hindi man lang niya magawang masira ang teleportation formation. Nang aalis na sana si Lin Moyu papalayo sa teleportation formation ng Abyss King, Naramdaman niya ang mga mata ng Abyss King na nakatingin sa kanya at may pinaplano. Hindi mapakali si Lin Moyu sa pakiramdam na nakukuha niya sa pagtitig ng Abyss King sa kanyang habang nakatalikod. Bigla biglang nagpalabas ng pulang laser ang Abyss King mula sa mga mata nito na, na nakadirekta kay Lin Moyu na akmang paalis na. Sinubukang sanggei ng isa sa mga skeleton warriors ni Lin Moyu ang pag-atake at ang isa naman ay sumugod patungo sa Abyss King. Nagulat si Lin Moyu sa nangyari at napalingon na lang sa kanyang likuran. Ang skeleton warrior na sumalo sa atake ay walang nagawa laban doon at naduraj ng walang kalaban-laban. Ang pag-atake ng Abyss King ay lumusat sa skeleton warrior papunta kay Lin Moyu na napalipad at nabitawan pa ang kanyang Thonito Sickle. Ang pag-atake na iyon ay nagawa ring lumusat sa skeleton armor ni Lin Moyu na tumagal lang ng dalawang segundo bago tuluyang mabasag. Bakas sa mukha ni Lin Moyu ang pagkagulat at kaunting takot sa atakeng hindi man lang mapigilan ng kanyang skeleton armor. Nang tuluyang makalusot ang atake ng Abyss King at natama na si Lin Moyu ng malakas na bugso ng enerhiya mula sa mga mata ng Abyss King, agad na na-activate ang kanyang passive na damage transfer na nagbibigay sa kanya ng kakayahan na ilipat ang matatanggap niyang pinsala patungo sa kanyang mga skeleton. Ang mga skeleton niya ang sumalo sa napakalakas na pag-ataking iyon at dahil doon, isandaan at dolemput apat na skeleton ni Lin Mouyu ang naduraj at nadamay mula roon. Ang laser ng Abyss King ay hindi na napigilan at pinalipad si Lin moyu malapit sa fortress. Ang atake naman ay natigil na ng makaabot ito sa fortress na na-activate ang isang puting barrier na pinigilan ang atake mula sa pagpinsala pa sa fortress. Nang madetect ang Abyss King dahil sa atake na ito sa fortress, gumana ang Demon Watcher at nagsimulang kuminang at maghanda ng sarili na ito ang atake. Matapos ang paghahanda ay pinakawala ng Demon Watcher ang isang napakalakas rin na atake patungo sa teleportation formation ng Abyss King bilang ganti sa atake na ito. Nagsimilang masakta ng Abyss King mula sa ataking ito at sinimulang murahin si Lin Moyo na pinapangakuang papatayin at papatayin siya gamit ang kanyang sariling mga kamay. Nang matigil ang paglipad ni Lin Moyo dahil sa Abyss King, agad na lumapit ang nag-aalalang siningi na tinatanong si Lin Moyo kung ayos lang ba siya. Tinitingnan niya kung may mga malalang pinsala bang natamo si Lin Moyo. Ang karanasan na natamo niya mula sa pagiging walang laban niya sa ataking iyon ng Abyss King ay napaseryoso kay Lin Moyu. Hindi niya rin nam na inaasahan na magagawa ng Abyss King makagawa ng ganoong atake sa pamamagitan ng teleportation formation na iyon. Di lang iyon ang naging problema dahil hindi man lang nakatagal ng dalawang segundo ang skeleton armor ni Lin Moyu. Napaka-swerte na lang talaga niya at meron siyang passive skill na damage transfer dahil kung hindi, baka namatay na talaga siya sa pagkakataong ito. Nang hihinayang si Lin Moyu at dahil sa minaliit niya ang kanyang kalaban niya ngayon ay napilitan siyang magbayad ng isang napakalaking halaga para dito at muntik na pati ang kanyang buhay. Mukhang galit na galit si Lin Moyu sa Abyss King at may seryosong tingin na determinadong bigyan ng pinsala ang Abyss King na muntik siyang patayin. Ngayon, mukhang magiging mas maingat pa si Lin Moyo at mas magpapalakas para sa susunod nilang pagkikita ng Abyss King. Matapos ang ilang sandali ng pagkasira ng teleportation formation ng Abyss King, ang Demon Watcher ay nagbalik sa dati na itong katayuan. Si Nishong naman na nakatayo sa itaas ng mga pader ng Fortress ay kumikinang mula sa suporta ng Demon Watcher ay nagtaas ng kanyang espada at idineklara ang kanilang pagkapanalo mula sa malawakang pagsalakay ng mga Abyss Hounds at Abyss Dog Demons. Idineklara na rin ni Nishong ang pagsisimula ng pamamahagi ng mga military merit. Sa pagpapahayag ni Nishong sa pamimigay ng mga military merit, idineklara niya na para sa digma ang iyon laban sa mga kampo ng Abyss King. Nakapatay silang lahat ng 10,000 abyss hounds at 100 abyss dog demons. Ang lahat ng mga napatay nilang halimaw ay nagkakahalaga sa kabuuan na 20,000 military merit. Maliban pa sa military merit mula sa pagpatay ng mga abyss hounds at abyss demons, Meron ding 3000 military merit para sa matagumpay na pagprotekta sa fortress at 2000 merit na karagdagan dahil walang sino man sa kanila ang nagtangkang tumakas at hindi lumaban sa mga sumasalakay sa fortress. Ang kabuuan ng military merit na ipapamahagi at paghahatian ng mga nakilahok sa depensa ay aabot sa 25,000. Pinakinggan naman ito ng mabuti ng mga profesional ng Shengxia na nakahanay at nagrupo sa dalawa na nakapwesto sa harapan ng fortress at ni Nishong na nasa itaas ng mga pader. Ang bilang ng mga profesional ng Shengxia na naruroon ay nasa 1,052 ang bawat isa sa kanila maliban kinalin moyo at Muyun ay makatatanggap ng Dolempong Military Merit para kay Muyun, makakakuha siya ng 500 merit at para kay Lin Moyu ay makatatanggap siya ng 3,500 military merit para sa kanyang napakalaking kontribusyon. Hindi kumibo si Lin Moyu sa narinig ngunit ang ibang mga sundalo ay naruroon at sam ayon sa halaga ng points na makukuha ni Lin Moyu. Payag sila na tama lang at deserve naman ni Lin Moyu ang ganoong karaming points. Ang isa rin ay hindi na tumututol dito at sinabing tama lang naman ito dahil siya naman ang pumatay sa halos lahat ng mga abyss hounds ng siya lang. Kung hindi daw dahil kay Lin Moyu, baka hindi na nila magagawa pang makalaban at may pagtanggol ang fortress laban sa mga atake ng mga halimaw sa puntong yon. Pati si Mouyun ay wala nang magawa laban dito at napapangiti na lang. Naiisip niya na lang medyo nakakaingit na nakakuha si Lin Moyo ng 3,500 para sa kanyang sarili lamang. Habang si Muyun ay napapangiti para sa nakamit ni Lin Moyo na tagumpay para sa Shengxia, si Zhou Le Sheng naman ay napapaisip at nanghihinayang. Pinagtatalunan niya sa kanyang sarili ang nakuha niyang 20 military merit lang na mukhang hindi niya matanggap. Pinagpapawisan na lang siya sa nangyari. Hindi niya tanggap kung bakit nakakuha si Lin Moyu ng 3500 merit kumpara sa 20 merit niya. Hindi niya mapaniwalaan na walang wala siya kung ikukumpara sa kung gaano kalakas si Lin Moyu. Hindi niya tanggap dahil isa raw siyang Holy Knight na isang legendary class na propesyon. Para sa kanya ay sobra-sobrang nakakahiya 'yon na hindi pa niya matapatan ang level 24 na si Lin Moyu. Habang napapaisip na lang si Lin Moyu sa kung gaano siya kaina, si Lin Moyu naman ay naruroon lang at nakatayo kasama si Ning Yi. Tinitingnan niya ang kanyang Thanatos side at iniisip na nakakuha na dapat siguro ng napakaraming Abyss Souls ang kanyang armas. Ang kanyang Thanatos sickle ay nagpapalabas na ng berding aura na napansin din ni Ning Yi. Nararamdaman na ni Lin Moyu na mukhang may nagbabago na sa kanyang side. Ang pag-oobserba ni Nalin Moyu at Ning Yi sa Thunetos Sickle ay nagulo ng matanggap na nila at ng kanyang mga kapwa profesional ng Shengxia ang kanilang mga military merit mula sa kagaganap na labanan laban sa mga Abyss Hounds at Abyss Demon. Nagsimulang kuminang ang kanilang badge at nakita na rin ni Ning Yi na mukhang nakaabot na siya sa pagiging isang two-star private. Nagkakagulo rin ang lahat ng matanggap ang kanilang mga merit sa wakas ay dumating na rin ang mga military merit ni Lin Mouyu sa kanyang badge. Nagsimulang kuminang ito habang binibilang ang madadagdag sa kanyang rank. Pagkatapos ng ilang sandali, ang mga star sa kanyang badge ay nadagdagan ng higit sa isa na hindi kagaya ng iba. Ngayon ay nasa sampung star na ang kanyang badge na nangangahulugan na oras na para ma-promote mula sa pagiging isang private papunta sa pagiging isang captain. Nabura ang sampung star niya sa kanyang badge at naging isang silver captain badge ang dati niyang private badge. Ikinagugat ito ng kaunti ni Lin Moyu, pati ang ibang mga propesyonal na nasa paligid niya ay agad na napansin ang paglitaw ng isang silver captain badge na nangangahulugang may bagong kapitan na naman ang Shenxia Empire. Nang makita ito ni Ningyi ay agad niyang nilagay ang kanyang kamay sa dibdib at yumuko bilang simbolo ng paggalang para sa isang mas mataas na opisyal sa kanyang harapan. Medyo na bago naman na ito ang ere sa paligid nila at mukhang natuwa dito si Lin Mouyu na napapangiti na lang. Bumalik na sa dating posisyon si Ning at tinapak si Lin Mouyu habang binabati siya sa pagiging bagong kapten niya ng Shengxia at posible rin na si Lin Mouyu ang pinakabatang kapitan sa kasaysayan. Dagdag pa ni Lin Mouyu at iniisip na hindi pa naman ganoon katagal mula noong natapos niya ang national exam. Mukhang pati si Nishong ay naaga ang pansin ng bagong kapitan ng Shengsha kaya naman nagsimula siyang maglakad at lapitan si Lin Mouyu. Nagsimula niyang ideklara si Lin Mouyu na isang labin walong taong gulang bilang ang pinakabatang kapitan ng Shengxia. Nagsimula rin niyang basbasan at bigyan si Lin Mouyu ng isang title bilang Star of Shengsha. Ang titulong ibinigay ni Nishong ay nagpakita sa itaas ni Lin Mouyu. Ikinagukat niya na mabibigyan siya ni Nishong ng isang bagong title na nagbibigay ng 300 stats para sa lahat ng kanyang mga attributes at nababawasan ng 20% ang lahat ng gastos para sa paggamit ng kanyang mga skills. Meron din ito ang hatid na damage reduction na binabawasan ang matatanggap na pinsala ni Lin Moyu ng 10%. Nang makita ang titulo ni Lin Moyu Nagulat dito si Nishong at tinanong si Lin Moyu kung meron na bang mas naunang title si Lin Moyu bago ang Star of Shengxia na ibinigay sa kanya ni Nishong. Sumagot dito si Lin Moyu at sinabing meron na daw siya. Nakita ni Nishong ang titulo ni Lin Moyu na Dragon War King at tinanong kung saan daw niya nakuha ang naturang titulo. Ang alam ni Nishong ay nakukuha lamang ang titulong iyon sa Hell Difficulty ng Dragon Frontline Outpost Dungeon. Nang marinig iyon mula kay ni Xiong, ang lahat ng mga tao na naroroon ay nagkakagulo at nagsisigawan sa gulat. Nakumpirma na nila na ang lahat ng mga chismis ay totoo na maaari kang makakuha ng titulo mula sa Hell Difficulty ng Dragon Frontline Outpost Dungeon. Ibig sabihin din noon na nagawa niyang mag-clear ng mag-isa sa Hell Difficulty ng Dungeon. Pinupuri na ngayon nila si Lin Mouyu bilang isang Diyos. Dagdag pa nila na si Lin Moyu na lang siguro ang nag-iisa sa bansa nila na kayang magsolo sa Hell Difficulty at pumatay ng ganoong car aming mga Abyss Hounds nang siya lang diba? Pati sila ay napapanganga mula sa pagkagulat mula sa narinig tungkol sa nakamit ni Lin Moyu. Ang kanyang nagawa na pag solo clear sa Dragon Frontline Outpost ay nakakamangha para sa kanya dahil sinubukan na rin ni Moyu na mag clear doon pero muntik na siyang mamatay sa loob. Hindi siya makapaniwala na kayang kaya niya yon, nagsimulang magharap si Nishong at Lin Moyu habang tinatanong ni Nishong na sabihin niya kung papaano nakuha ni Lin Moyu ang titulo at kung ano-ano ang mga epekto ng titulo. Kakailanganin daw ng Shengsha Empire na alista at ma-record ang impormasyon tungkol doon. Seryosong tiningnan ni Lin Moyu si Ni at sinabing ang titulo ay nakukuha mula sa pagsoko clear ng hell difficulty ng Dragon Frontline Dungeon at nagbibigay ang titulong Dragon War King ng karagdagang limang daang puntos sa lahat ng kanyang nga attributes at binabawasan ang kinakailangan ng paggamit ng lahat ng kanyang mga skills. Matapos ipaliwanag ay yumuko si Ni at tinapik si Lin Moyu sa kanyang balikat na ikinabigla niya ng kaunti. Pinupuri niya si Lin Mo Yu para kanyang magandang ipinakita at sa tulong ng titulong iyon, mukhang ang Shengxia Empire ay may isa pang bagong henyo. Pinuri ni Ni Xiong ang pagiging talentado ng binatang nasa harapan at para doon, binigyan niya si Lin Mo Yu ng permiso na gamitin ang mga military facilities na nasa fortress ngunit para magamit yon ay kakailangan lamang ni Lin Mo Yu na gumastos ng kanyang mga military merits kaya naman masayang sinabihan siya ni Ni Xiong na siguraduhin magtatabi siya ng mga military points oras sa kanyang sarili. Nagpapasalamat ng sobra-sobra si Lin Mo Yu para sa prebalehiyo na ipinakaloob sa kanya ng kanyang senior. Masaya siya dahil sa kanyang access sa mga military facilities na tanging mga nasa ranggo ng tatlong star captain at pataas lamang ang maaaring makamit ng mga yon. Matapos nakausapin ang tinaguriang star of Shengxia na si Lin Moyu, bumalik si Nishong sa entrance ng fortress at itinaas ang kanyang espada bilang palatandaan na ang labanan ay natapos na at ang legend na binubuo nila ay maaari ng umalis. Ang gininto ang aura mula sa espada ni Nishong ay bamalat sa paligid at kinansela ang pagkakabuo ng legion at ang mga buff na ibinibigay sa kanilang lahat na ito. Nang mapayagan na silang umalis ay pumunta si Lin Moyu sa loob ng fortress at doon ay pinagmamasdan niya ang kanyang Thanatos side nagbabago pa rin ng anyo. Hawak-hawak ito ni Lin Moyu habang nagpapalabas ng mas itim na mga aura. Tinitingnan ni Lin Moyu ang mga detalye ng mga pinagbago ng Thonito's side at napagtanto niya na malapit nang matapos ang pagbabagong anyo ng kanyang armas. Nang matapos ang pagpapalit ng Thonito's side na ngayon ay nasa level 25 na rin. Nagbibigay na rin ito ngayon ng 3,000 spirit na pinakamataas na para sa ngayon at iyon na ang limit kung saan kailangan pa niya na mangulekta ng iba pang mga set para mabuksan ang iba pang maaaring ibigay ng Thonito's side. Nakita ito ni Lin Moyu at napagtanto na mukhang iyon na nga lang ang pinakamataas na maaaring maabot ng Thanatos side kaya alam niya na kailangan niyang kunin ang iba pang kabilang sa set na yon para malampasan ang nakatakdang limit. Hindi pa rin alam ni Lin Moyu ang tungkol sa iba pang kasali sa set kaya naman sinisiguro niya na kukunin bang impormasyon tungkol sa iba pang mga equipment mula sa set kung magkakaroon siya ng pagkakataon. Sa pagbabago ng Thanatos side, mukhang nakagising pa ito ng bagong skill. Ito ay ang skill na Evocation na binibigyang kakayahan ang Thanatos side na alista at mag-record ng kaluluwa ng napatay na ito ang boss at mangangailangan ng isang libong spirit na magagamit para ipatawag ang kaluluwang yun. Ang summon time para sa skill na yun ay aabot ng tatlong minuto. Agad na naisip ni Lin Moyu ang tungkol sa boss ng Dragon Frontline Outpost bilang isa niyang bagong overpowered na alagad na naman. Mukhang tuwang-tuwa si Lin Moyu sa ideya na maari niyang ipatawag ang kaluluwa ng mga boss para lumaban sa kanya kaya naman ginanahan ulit siya at mukhang kakailangan na naman niya na mag-clear sa Dragon Frontline Dungeon. Pagkaraan ng ilang sandali, nagkita kuta na naman muli ang party ni Shi Xing An at si Nanning Yi at Lin Moyu. Ipinapaliwanag ni Nishi Xi Xing'an na maliban sa unang fortress na kinaroroonan nila ngayon, inatake rin daw ang pangpito at pangwalong fortress. Ang lahat ng mga high level na mga professional ng Shengxia ay pumunta na doon para tulungan sila at ang mga ulat mula sa ibang kampo ay nagsasabi na ang sitwasyon doon ay napakadelikado. Hindi lang daw ang Shengxia Empire ang inaatake kung hindi pati na rin ang Country Y, Country H, at Country M ay inatake na rin. Ang fortress na kinaroroonan ni Nalin Moyu ngayon ay ang pinakamalayo mula sa abis at meron pang siyam na ibang mga fortress bago sila na ang mga pag-atake kaya naman matatanggap nila ang pinakakaunting epekto mula sa mga pag-atake. Kung pagsasamahin ang mga mabibigat at malalakas na mga depensa na ginawa ng mga pinakamagagaling na profesional ng Shenxia Empire, hindi magagawang makapagpadala at makapag-teleport ng mga demonyo na napakalakas para sa kanila. Sa kabila ng napakalakas na depensang iyon, hindi naman iyon isang bagay na walang mga pagkukulang. Kahit na hindi makakayang makapag-teleport ng ibang mga demonyo, ang ilan sa kanila ay magagaling pagdating sa pagiging mga asasin at paglusot sa kampo na kanilang mga kalaban. Nang marinig ang tungkol sa mga asasin, lumingon si Ning Yi kay Lin Mo at nag-aalala para sa kaligtasan niya dahil namarkahan na siya ng Abyss King kaya naman kailangan niyang mag-ingat sa tuwing gagalaw siya sa loob ng Yuan Battlefield. Tumango si Lin Mo kay Ning Yi at sinabing mag-iingat siya. Ang kanilang pag-uusap ay naantala ng tumunog ang communication device ni Ning Yi. Itinaas ni Ning Yi ang kanyang kamay at sinagot ang tawag. Ang taong nasa kabila ng tawag ay ang kanyang lolo na tinatanong ang kanyang apo na si Ning Yi kung nasaan siya ngayon. Ipinalam din ng kanyang lolo na si Ning Yi Ran sa kanya na naruroon na siya sa unang fortress sa Yuan Battlefield. Ibinaba ni Ning Yi ang tawag sa kanyang communication device at tinanong si Lin Mo at kanyang mga kasama kung ano ang gagawin nila dahil paparating na raw ang kanyang lolo. Ngumiti lang naman dito si Lin Moyu at sinabing nag-aalala lang naman siguro ang lolo niya para sa kaligtasan ni Ning Yi. Pagkaraan ng ilang sandali, nakarating na si Ning Yiran sa kinaroroonan ng kanyang apo at mukhang galit na naglalakad papalapit ng papalapit sa pwesto ni na Ning Yi. Agad namang pinansin ni Lin Mouyu ang presensya ng matandang lalaki na papalakad papalapit sa kanila. Pinansin din niya ang ranggo ng matandang lalaking nakasuot ng itim na salamin ay isang limang star divine general. Ngayon ay napagtanto na ni Lin Mouyu na ang lolo ni Ning Yi ay isang taong nasa kaparehong level ni Bai Shen. Nginitian naman ni Ning Yi si Ning Yiran habang papalapit at palarong kinakahuayon ito. Nang makitang ang kanyang apo ay mabuti at hindi nasaktan, nakahinga ng maluwag ang matanda. Ang pagtingin sa kanyang apo ay nabago at napunta kay Lin Mouyu. Nabigla ng kaunti si Ning Hiran sa lalaking nasa tabi ni Ning Yi. Pag-alit na isinigaw ni Ning Hiran ang pangalan ni Lin Moyu at pinatagal ang pagbigakas pangalan na ito. Nakakuyom pa nga ang mga kamay ni Ning Hiran at hinaharap na si Lin Moyu. Si Ning Ye naman ay galit na galit sa inaasta ng kanyang lolo na pinagbubuntunan ng galit si Lin Moyu. Si Lin Moyu naman ay naroroon lang at nakatayo na napapakamot ng ulo at hindi na iintindihan kung papaano alam ng isang limang Star Divine General na katulad niya ang kanyang pangalan. Sinagot ni Ning Yiran ang kanyang apo at sinabing wala lang naman ang ginagawa niyang yon. Sinusubukan lang niya kung may lakas ng loob ang binatang na sa harapan niya. Sa kabila ng mapagbirong asta niya sa harap ng kanyang apo at si Lin Moyu, galit na galit ang matanda at binubuo na ang kamaon na ito. Hindi niya matanggap na ang lalaking iyon ay kasakasama ni Ning Yi. Para kay Ning Yi Ran, parehong pareho sila ni Bai Shen na para sa kanya ay nakakainis. Nagsimulang ipinakilala ni Ning Yi si Lin Moyu sa kanyang lolo pero hindi niya tinuloy dahil mukhang alam naman na ni Lin Mo ang pangalan ng matanda. Ipinakilala rin niya si Lin Moyu sa kanyang lolo pero mukhang alam naman na niya ang tungkol sa kanya kaya hindi na niya itinuloy. Nagsimulang ilagay ni Lin Mouyu ang kamay sa dibdib at yumuko sa harap ni Ning bilang paraan ng pagbibigay galang ay pagpapakilala. Nakilala agad ni Lin Mouyu ang matandang lalaki sa kanyang harapan bilang ang principal ng Xiajing Academy matapos marinig ang tungkol sa kanya. Matapos ang pagpapakilala ay agad na pinatigil ni Ning ang lahat ng pagiging magalang at formal. Sinisisi na ngayon ng lolo ni Ning Yi si Bai Shen dahil mukhang tumatanda na rin siya at nagiging makakalimutin dahil paano niya nagawang sabihan si Ning Yi na pumunta sa Yuan Battlefield at kumpletuhin ang task. Sumagot naman si Ning Yi na sinabihan daw siya ni Bai Shen na si Ning Hiran daw ang nagbigay ng mga task na yon. Nang marinig ito ay nagsimulang magsisisigaw si Ning Hiran at minumura si Bai Shen dahil hindi raw nila pinag-usap dalawa ang tungkol doon ng kahit minsan. Sabi niya na abala daw siya noong araw na yon at sinamantala ito ni Bai Shen para gumawa ng kalokohan. Pinagsabihan niya si Ning Yi na maging mabuting bata at sumama sa kanya pabalik. Meron daw mga task sa academy na pwedeng gawin niya sa halip na sa Yuan Battlefield. Lumapit si Ning Yi kay Lin Moyu at kumawa sa kanya habang sinasagot ang lolo niya na siya raw ang nagsabi at nagturo sa kanya na kailangan niyang tapusin kung anuman ang pinagpasyahan niyang simulan. Sinabi rin niya na ngayon na tinagap naman na niya ang task mula sa academy, mas mainam na lang daw na kumulay tuhan ito anuman ang mangyari. Medyo naiinis na sininghiran at kumukulo na ang dugo kay Lin Moyu na iniimpluensyahan ang kanyang minamahal na apo. Nang makita ito ay pinrotektahan ni Ning si Lin Moyu at sinabihan si Ninghiran na huwag og bantaan si Lin Moyu dahil gusto rin daw niyang magfarm ng mga level sa loob ng Yuan Battlefield kaya gusto muna niyang manatili. Inalok siya ni Ning Yiran na magpapadala na lang daw siya ng mga tao para tulungan siya sa pag-clear ng mga dungeon. Hindi naman ito pinag-isipan pa ni Ning Yi at sinabing hindi na niya sila kailangan dahil kayang-kaya na raw si Leb buhat ni Lin Mouyu na siya lang. Sinigawan siya ng kanyang lolo at sinabing anong kalokohan ang pinagsasasabi nila. Naghahanap ba silang dalawa ng ikamamatay nila, para kumbinsihin si Ningira na totoo ang kanyang sinasabi, Inilabas ni Ning ang isang gintong Hell Sentry Dagger na isa sa mga equipment na nakukuha sa pag-clear ng Dragon Frontline Outpost. Nang makita iyon, nabago ang pakikitungo ni Ning Yiran sa kanila at tinanong sila kung nagawa ba talaga nilang nag-clear ng isang Hell Difficulty ng Dragon Frontline Dungeon. Sumagot naman si Ning at sinabing si Lin Mo Yu daw ang gumawa ng lahat ng trabaho sa dungeon kaya naman wala na lang siyang ginawang kahit ano doon. Nagsimula rin kumbinsihin ni Lin Mouyu si Ning Yiran at pinalabas ang kanyang titulo na Dragon War King sa itaas ng kanyang ulo. Sinabi niya sa lolo ni Ning Yi na sisiguraduhin niyang maayos niyang poprotektahan si Ning Yi kaya huwag na siyang mag-alala. Nakita ni Ning Yiran ang title sa itaas ng ulo ni Lin Mouyu at nabigla kagaya ni Ni Xiong na meron siya ng Dragon War King. Alam ni Ning Yiran sa kanyang sarili na kaya ni Lin Mouyu na mag-clear sa loob ng isang large-scale dungeon ng mag-isa. Hindi niya lubos akalain na kayang-kayan rin pala niya na mag-solo clear ng hell difficulty, nang makita ito ay nakapag-isip-isip -isip siya ng kaunti at napagtanto na parang may mali at kakaiba tungkol kay Lin Mouyu. Kapag natapos ang pag-uusap nila ay mukhang may kailangang itanong si Ning Yiran tungkol sa ogiging sobrang overpowered ni Lin Mouyu.